half of it. I got dreams of looking up, high as I can get. But nothing feels like how it feels to know these things I don't know yet. The weight of everything, and everything's just straight. Sometimes I'm trapped inside and I don't know what I'm gonna do. But to take on the world is the only thing that we know how to do. I've got dreams of finding out what all of this is for. It's you and me, and everywhere we go will lead us to an open door. We made our mistakes, the good and bad days, but nothing really breaks if I got you. Look at the sky when you go outside, and know there is nothing to keep me back from you. I got dreams of finding out what all of this is for. It's you and me, and know there is nothing, and everywhere we go will lead it to an open door. Keep me back, keep me back from you. Keep me back, keep me back, to keep me back, from you. To keep me Looking at the world from the eye of the Horus. If you Alexander the Great, then I am the forest. Coming straight from the mud like I am a lotus. So हाथियों का बल कैसे सकेगा तू मुझे रोका? देख तू कैसे मैं लड़ूं, तुम लोगों से ऐसे ना डरूं. तरूं मैं जिससे मैं तरुण, पानी पे चलूं मैं जिससे मैं वरुण. चाहे मैं जीऊं या मरूं, जो करना चाहूं मैं वही तो करूं. आता है तू ना करीब, तू बेटी चीप, जब तक कटे ना तेरी ये जीप. Better believe you're gonna bleed. Pick up a seat, get your team. I'm the king of kings. Brother in arms in a battle. You all gonna die if you act like a vandal. Bring the realms to reality from every angle. This is the public service announcement from Mumbai to the rest of the world. I am a Raja. I am the Raja. भिड़ेगा तो उठेगा जनाजा ना. तू मेरी तरफ आना. आ गया तो होगा फिर तनाजा ना. ये भारतीय भाषा फिर दुनिया सुनेगी ये तराना ना. 'Cause I am the Raja. 'Cause I am the Raja. I am the 'Cause I am the Raja. I am the 'Cause I am the Raja.
Look in my eyes, what do you see? I'm more than average, man. I'm a maverick, I can grow flowers on a barren land. Break a mountain with my bare hands and step back and cause a literal avalanche. Should've won the ball is traveling. अष्टभुजाएं मेरी जैसा मैं टरेंचुला ना है कोई तोड़ मेरा जब से पूर्वजों का ज्ञान मिला मेरे जैसा मिलेगा कोई ना तू और चाहे जो भी था सबकी कबर मैंने खोदी क्या तुम लगाओगे बोलियां कम पड़े गोलियां चंद्रगुप्त ने मौर्य या दिला तू लोरियां come to me and you just gonna die that's really a given I am invincible and you are invisible see that's really a difference get out of my way or leave the world the choice is yours I don't kill my enemies I play with them that's what the toys are for from Mumbai to the rest of the world I am the Raja भिड़ेगा तो उठेगा जनाजा ना तू मेरी तरफ आना आ गया तो होगा फिर तनाजा ना ये भारतीय भाषा फिर दुनिया सुनेगी ये तराना ना 'Cause I am the Raja 'Cause I am the Raja Y'all sit back and watch me speak. About to take over your screen. Talking bulls in 93. Talking mom, I'm on TV. Y'all know all I do is me. All I do is me. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and all I know, my money green. About to snap and make a scene. My cup off and make this free. My cup off and make them scream. Go back off for TMZ. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch. Watch me. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back. Money long, nothing on credit. I got style, don't catch no feelings. All this bread, ain't got no lettuce. I got style, don't catch no feelings. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back and watch. Sit back and watch. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look, look. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look, look. Look, look. Look, look. Look, look. Watch me.
Nesta casa não tem porta nem morada, as janelas são fechadas, guardam tudo o que restou. Mandei o recado à lua que agora é só tua, mas ela não chegou. Dizia que encontrei um passarinho que não queria andar sozinho neste céu que se fechou. Nesta casa não tem porta nem morada, as janelas são fechadas, guardam tudo o que restou. Só quero encontrar o meu destino, sem saber bem o caminho de quem por aqui passou. Alvorada que chegou, alvorada que mudou, alvorada que chegou, alvorada que ficou. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Roll the black! Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day.
like comes out, they 5-1, gets the second look first, gets the heads up on. The big that watch pick goes out. Dragon actually picks up another and another and another. Dragon. 나도 시동 완료. 시도 준비 완료. 이것도 불거든요. Cut off the tip of the spear. They send the rest of them back to what's going on. And Origi sends them back. Shotgun. Mother trick. Meet up. Cyber activity. Welcome everyone. It is now day 6 of VCT Ascension Pacific 2023 at papalapit na tayo sa final day of the group stage in this tournament. At sa araw na ito, 6 teams will once again battle it out to earn points to make it to the playoffs. Magandang hapon ulit sa inyong lahat. Welcome to VCT Ascension Pacific Filipino Broadcast. Ako nga pala si Bixco, here to accompany you and together with Riku and Wolf. So guys, are you ready for our first game today? Oh my God, handa na ba talaga tayo? Kasi parang ninenervyos ata tayo. Or am I just speaking for myself? Di ba nga ano tayo? Believe. Believe! Mas Tama! confident tayo. Oo nga naman. Joke lang pala yung ninenervyos sa kanila. Di yun totoo. Well, katulad kahapon, mahaba ulit ang ating araw. We have 3 series prepared for today. But before we go into our matches, let's recap with what happened yesterday. So, kahapon, it was day 5. Simulan natin sa first match natin sa Group Alpha, which is One Team Esports versus Fancy United. At ito yung huling makikita natin ang Fancy United sa group stages because thanks to this win, sila ang first team natin sa VCT Ascension Pacific to qualify for the playoffs. Yep. Sobrang importante na match para sa Fancy kasi 1 win, 2 losses sila noon. Tapos ang task and expectations sa nila. But it was a 2-0 that they secured. Actually, dahil 2-0 yung ginawa nila against dun sa One Team Esports kahapon sa first match natin, nagkaroon sila ng napakataas na chance sa mga pasok sa playoffs. In fact, I think confirmed na rin naman, hindi na, wala nang mundo na hindi sila makakapasok sa playoffs. Oo, tama. Sobrang nakakatulong nga yung ginawa nila na tinuo nila yung One Team. We really thought na maaabot siya sa mapang 3 considering the fact na parang okay naman din yung pinakitang performance ni One Team sa mga simulang rounds nila, I believe, na nagka-problema. Nahirapan si One Team encountering yung utility mastery nito si Fancy United. Kasi again, ang pagka-describe ko sa kanila parang nag-coloring book sila. Lalong-lalo na sa split. Nag-double controller, they'll paint like the entire side, especially B, ng green tsaka purple. So parang linilid nila sa mga certain points yung One Team and therefore alam na nila kung saan nila i-expect. Yeah, very quickly lang. Gusto ko sabihin na doon sa sinabi ni Rico is pinaka naging resulta na shutdown yung dapat na naging sa kanila which was winner. Hindi sila nakakilos on their duelist on back-to-back games kasi hindi sila makahanap ng tamang pwesto. I mean, may mga harang, may mga smoke, vertical smoke, may papilog na smoke, lahat may tanong kulay na shutdown talaga nila. That's right. And I really think na yung fade pick na yon really helped with all of those smokes, right? Especially we saw that in all of our matches today. And gusto ko talaga yung nag-step up talaga ang Fancy United. We've seen them grow so much over the league and I think na deserve talaga yung first spot dito sa playoffs. But moving on to our second match of day 5, napakadikit yung laban na to. It was NAOS versus Boom Esports and with the power of believing and Papi Chulo, NAOS came out victorious. Crazy talaga yung nangyari kahapon, di ba? There were so many instances na parang it felt like may posibilidad na mag-2-0. Kaso nung dumating tayo sa Pearl, no? It was very difficult na encounter na problema si NAOS dito kasi sunod-sunod na rounds, nag-match point and they were still holding on. And it's all due to the, syempre, heroics, nakita din natin si Ja. Pero si Papi Chulo din, minamatch niya yung energy ni Blaze King kahapon. Yun! Di ba? Grabe! Sobrang ganda nung head-to-head ng dalawang games. Yung matches na yung dalawang teams natin. Roll per roll. Nakita natin Blaze King versus Papi Chulo. One for the books. Tingin ko isa sa mga pinakamalupit na palitan between two controllers or alam mo yun, anchors ng mga sites and the way na sila lagi natitira out for their team para i-clutch yung mga rounds yun. And then syempre explosion mula kay Jai na famous kanya-kanyang mga moments of glory. Alam mo yun? And then Wits, of course, yung the way that they tackled Ascent with the leadership. Na nakita natin mula kay Wits.
tapos siya yung tumapos dun sa mga clutch moments, yun talaga ang masasabi mong malupit. Ang daming mga thrifty wins whatsoever. Oo. Very fun series for sure. That's right. I really can't yung Pearl map na yan, especially those 2v2s always so intense. We're 13-11, 10-13, Yeah, yung score, diba, 13-10. kahapon? Very, very close. Again, it was so clutch for NAOS, but very happy to see them here today. But last but not the least, our last match for day 5 was Bleed versus D+. And gusto kong sabihin na upset to, but it's also not surprising knowing the history of D+. Yeah. Alam mo, isa lang yung description ko dito eh. D+ kaya got bonked to reality. Kumbaga, after nung 2-0 loss nila dun sa Bonkers, wala na eh. Sobrang stark difference. Wala na performance. Nakita natin, Esperanza Estrella, hindi ganun kataas yung average ACS per player pag tinignan natin. If you're ganun, even yung kills and ratio ng KDA, hindi ganun katataas. Pero alam natin na nananakot sila ng routes. That's what matters. They are masterful with their execution. Mas disiplinado din. Gusto ko rin yung, sang-ayon ako sa'yo dyan at sang-ayon din ako sinabi ni Rebby kahapon, yung parang medyo it reminds us of how DRX plays, diba, sa VCT Pacific. Parang nagda-download din siya, diba? Nagda-download din sila ng they will lose a couple of early rounds against Bleed yesterday. Tapos pagkatapos nun, nakakabawi sila, nakakahabol sila, and they're able to even up the score. It was that very pivotal Lotus map, yung parang dun na nag-overheat. You get to see like yung mga, for example, mga Killjoy na nagiging entry na, yung mga ganun. Pero I just really, really like how si D+, they kept they stabilized so well all throughout that series. That's right. And I mean, speaking of stabilization, I think Bleed, sila ata yung, I want to say, pinaka-stable from what we've seen so far. They were undefeated up until yesterday. Exactly. And they made many mistakes. We have to admit there were many mistakes. And they're gonna have to clean up those mistakes if they want to make it to playoffs. Yep. Weird. Sobrang weird. Alam mo, na-prove dun sa Bleed versus D+, na pwede ka mag-play standardly. Yung Bleed, naglaro sila ng Neon sa Fracture. Naglaro sila ng Sage sa Split. Ayun din. Right? Yeah. Unfortunately, didn't work. I want to sa say, Lotus, Sa Lotus. Yeah. Sage. Yeah. I'd say it was a bit over-ambitious, but still the intention was there. Yep. Yung execution lang still needs a little bit of work, but of course we know that they're not going to let that stop them. But it has been 5 days of very, very exciting matches, 15 matches here at VCT Ascension, and we only have 2 days left dito sa group stages natin. So let's take a look at what our standings look like at the moment. Alright. As we've mentioned dun sa Group Alpha, Fancy United kahit nasa gitna sila, there's no world na sila ay mapapababa ng lower than the 3rd place. Kahit ano pa maging resulta ng ibang mga teams dyan. One team and Boom Esports, sila mismo naghahabol, which kind of makes it so na yung NAOS ng XERXIA actually hindi sila safe. To take note, by the way, kung ang XERXIA ay ma-2-0 ng kanilang makakatapat later on, which is very important, pwede pa sila matanggal. Ganun ka-lala yung Group Alpha. Na scary nga tingnan yung standings natin. Again, tandaan, 3 teams per group ang makakausad sa kanilang journey towards the playoffs. And syempre, first being the first seed sa inyong group is going to be very, very crucial pagdating sa yung bye slot pagdating sa playoffs. So, again, both groups are very tough. Parang ang hirap tingnan. Nung una parang, Omega, it feels like there was a battle between, yung Japan region, yung Korean region, tapos yung MYSG. Pero when I look over yung Alpha naman, parang, oh my gosh, ganun din. Exactly. Ganun din yung sitwasyon. Yung Omega, parang, it feels very intimidating, especially yung mga teams there. We have really, really big names. Group Alpha, we have a lot of new faces. Yes. But again, proving themselves na they're definitely not one to be underestimated. And now, if you remember sa Group Omega natin, we have a 3-way tie between Scars, Bleed, and I believe D plus Kia. So grabe yung comeback nila. And that just shows how anything can happen dito sa VCT Ascension Pacific. But that's everything that happened yesterday. Before we go into today's matches, we have a game again. Uy, gusto ko yan. Yes. Gusto ko yung game. Babawi ako. Kailangan ko malibre ni Vil. Kahapon ang nalibre ni Vil ng kape ay si Rico. Yes. At nagkiklaim daw niya mamaya. Claim mo mamaya, diba? Ay, sige, claim ko. Bukas naman ulit. Bukas ulit. Well, since you guys like to guess the map kahapon, we have another game prepared today. So I hope you guys, actually tanong ko muna, what are your guys' main agents or main type of agents? Meron ba akong main? Parang lahat na lang. Adjusters ako Adjusters. Pero Phil? typically pag, alam mo yung pag first pick na, install lang siguro, Cypher or Breach. Oh. I like Jet and Killjoy. Jet? Wow,
Grabe, Magkalayong Rico. magkalayo yun. I like. Magkalayo Hindi ko mag- sinasabing main ko yun, I like. okay. I like to play. Hindi ako Alright. nagsabi magaling ako. Okay. Well, I hope you guys like lineups because Yes! we are gonna be bringing Hindi back tayo guess. Where Does This Land? Alam ko. Hindi tayo guess na map. No. Yun parang pinagandaan ko agabi. Well, it's gonna be Where Does This Sayang. Land? So let me introduce the game mechanics. We have Yes. played this once already, so we're gonna be flashing a screenshot Oh, dito of a I'm so random nerved. agent preparing to do a lineup. At kailangan yung i-predict kung saan siya maglaland. Alright. Right, alam ko na Okay. Breach, unfortunately, Breach does not. KJ meron pa. Nano Swarm pwede pa. Oh, Are you guys G? Yeah, G. G. Line up. Also, hint, kasi we played this before. Okay. May sense yung lineups, it's hindi siya random. Hindi siya may So, may value. Talagang ginagamit. Exactly. Okay, May sige. value Okay, siya okay. at pwede niyong gamitin sa actual games niyo. Very good. Okay. Gusto ko yan, Sure, gusto ko sure. yan. That's right. And also, just like yesterday, gusto ko rin mag-invite yung mga viewers natin dyan to join Oh, us in right. answering sa chat kasi we can get some help, some hints from you guys, from Twitch, YouTube, and Facebook kung saan kayo. Si Wolf, he's listening. Ayan, Dito tayo sa YT. I'll go sa YT. Yep. And then siya. Alright. Also, yesterday, minsan nakatutok siya sa isang side, but it ends up going to the other one. So, be ready for Parang these. KO. Parang KO. Pero in fairness, may lineup talaga na ganyan Yes. na nakatutok sa B, pero it ends up Yeah. going Like to the A. opposite. Yeah, Parang yung delayed. mapambusol ka. Mga Yeah, ganyan. Yeah. exactly. So, ready na ba kayo? Yes. Yeah, Alright. okay. Let's go, let's go. Handang-handa na. Let's go. You wanna go for our first lineup? Yes. Okay, let's guess. Let's go. Where does this land? Okay. I'm sweating. Oh no. Oh, Oy. Sova? Pearl? Pearl. Pearl. Saan to? Parang alam ko. I think Char. it's from... A? Yeah, it looks like A. Para siyang sa art. Yata. Is it art? Bakit kaya naka-point Actually- dyan? Yeah, this is art kasi naalala ko tong lamp na to eh. Art? Yun nilalagay yung mga Yung- ciphercoms ko eh. So, Wow, I actually don't have any guesses. Yeah. Kasi, so opposite siya. So hindi siya parang towards the side. So papunta siya ng langit. Yeah, feeling ko defender-sided yung from where What? this is coming from. Para so ano lang siya, defender. kung tama ko na nakikita dito, isang tick lang siya nung sa Sova. So it's just a single, Wow. it doesn't bounce. Wow, diba? Yeah. Magda-drop siya. Wow. Siguro, sang-ayon ako kay Wolf. Mag-art area ako. B... double shock dart daw. Oh, shock dart Okay. nga. Yeah, Shock shock dart. dart. It's a There is shock my dart. charge. It's a B default. My I think it's a electric- B default. Oh nga no, you do want to where you It's a want it to B land default. where they plant the spike usually. So usually mga Yeah. double. Yeah. I'm going A default. I'm gonna A go default. B default. Oh my gosh. Yeah. I'm so bad at this game already. I already Ang feel. hirap. Guess the numbers, Ano, okay. so B default, B A default. default, B default. Okay, let's see where does this land? Shock dart. Oh, Okay. it's Default, B default, nga. default. Come on, default. Default. Default, Oh, come oh, on. oh. Come on. Yes. That default. Default, please. It is the plan. Oh, Wow. same time. Yeah. Okay, B default 1 point Wolf. Let's All right, go. let's go. Nice. For the coffee. Come For the back coffee. for the the coffee. Let's go. Number 2. Okay. Rico, you can bow it still. We still Yes. have a few more Okay. lineups. So let's go. It's hard. Number 2. Where does this land? Oh my goodness. So A So side. Lotus, Top Viper. of Heaven, to Viper. I feel like this is a one-way. One way towards stairs Oh. area. I think These are may bandang rubble part. Ay, root. door. Sa door pa lang. A root ako yata dito. Ako near the stairs thing. But it's kinda... Like, Medyo wanna- nakagilid eh, no? Yeah. One way. No, but it's like, doors nga ata to. but it's like, does that benefit you? Parang, hindi ba ikaw Right. yung madadali doon? Pero, overthinking. Parang the way that I see yung inclination lang ng pagganan lang ng ote. Parang sa may root side siya. Yung Yeah. entrance ng A main. That's tas why I may feel root. na parang main siya or door. I feel like door kasi nakikita natin You're lagi probably na right, you're probably to right. make people like you para ma-delay yung entry. And then usually you Ay. push up as defenders, right? They have choices, by the way. May choices. Ah, nga pala. A main. Amen. Sige.
A route, A main, A door. Sige, let's be specific with this Mga one. choices. Nag-guess ako. Ready? Lock in? Yeah, Lock in lang yung answers. Alright, let's see. Where does so this bad at land? this. Oh my gosh. What's your main, Rebby? Main. Hindi namin natanong. Ay, main? Sova Killjoy. So, come on. Ay! Oh! Root! It's... Is this... It's is it- rude. This It's is rude. rude. This is It's rude. rude. Yeah. Yay! Oh, shoot. Oh my god. Oh my gosh. Yay! Wolf Oh, is snap. like Sa akin lang, sa akin. really... Dang. Okay. Sabay pa tayo. Alright. Nice. That Okay, 2-0. Alright, Zero. Oh my goodness. Kick. Okay. Okay. We have a third one. So, are Okay. you guys ready? Yes. Let's see where does this land. Where does this land? Ano kaya to? Okay, Recon. Recon. Oh. Recon. Lotus ulit. Lotus again. Where is this? C? Saan to sa Lotus? Seaside siya. Oh, it's C. Is it C? Yeah, it feels like it's Mound, C. para sa may bandang mound. I think, Uh, is it? Is it mount though? It's so hard. Is it actually so mount? C sa my mount. You are my correct. goodness. But like, Attacker side siya. So, This tapos is- it papunta looks ka ng A. This is mid, no? maybe, you know, it's an open space. So I really thought it was also C. Ay, Kaya, recon to. This is a recon. Recon siya, recon. Yeah. I-recon mo ba? I think this Grabe. is Hindi talaga ako. Lalo Legit. so much. B upper. Hindi ako tumitingin ng Sa may likod langit. dun, sa may likod, sa may upper ng B. Oh my goodness. Siguro ako B side. B B. side. Oh my I'm like gosh. making chamba right now. I feel like I'm gonna go to the other side of the map A. and I'm gonna go A. Pero B-side sa- Pwede rin eh. Yung angle nito actually pang lobby. Unless may bounce. May Alright. bounce ba? Is it may B-side bounce na lang ba? ako. I I'm can't- just like randomly. Yung mga rings ba indicator? Oh. I'm Yung gonna go. parang ano eh. It's okay. I'm gonna go for A shucks. lobby. I'm going Parang B-side. A-lobby I'm not din very ako dito. confident about this Nag-back one. up. Wolf backed it up. Kaya I'm gonna go for A lobby. I'm going... For the sake of it, Wait, B upper. wait, B upper. Wait, Oh, nag-switch sige. ako B upper. Okay, Sige, sige. B upper. B A upper, B lobby. upper. Okay, B upper, let's B see. upper. Where does this land? I swear. Sabi Oh my ng chat goodness. B, sa same spot daw sa mount. Oh my Ay, god. what? nga, It's see not, nga. it's not mound. Oh my goodness. It's A nga. It's A. Wait, no, It's an A main. Oh, no! It's main. It's A main. Tumalbog ka, please. Oh, it's A main. Oh, it's A main. Nice. Well done, well done. Nice, nice. Why you So said A now- lobby though? Wait. I said A lobby? Yes. Is it lobby or... Yes. Pero hindi ko, Oh no. literal na seaside pala siya. Akala ko sa Yeah, you were right. Yeah, You were right. You were right. It was I C. didn't know it was C. You was correct with C. Yeah, Because looking but- at the sky and there was the pillar thing na elevated to dun ka ng Oh, Uh-huh. like. it was a single bounce. I knew. Oh my gosh. Well, that Alright, makes it is what it it is. 2-0-1. I'm zero. I'm so bad Okay, at this. Riku, last chance. Last Last chance. Let's Alright. go. For 2 points. For 2 points, Riku. For 2 points. Para kay Riku It's lang. okay. If It's you okay. For I three don't need para your ka. 3 points. 3 For points. 3 points. Last question one. for 3 points. All right, let's see. For 3 points, where does this land? I'll be very sad if I get this incorrect. Oh, Bind. it's bind. It's my. Oh my God. Oh my Okay, goodness. Is now that we gonna can see. bounce? Even I don't know this 2 one. bounces. U-Haul. 2 bounces to. U-Haul. Ooh. It, U-Haul. parang A heaven ako dito. Oh, yeah, think you're this is right. Because it's A-heaven. like U-Haul, it feels like it's not valuable. Alam mo yun? Oh, Parang, that. But, U-Haul usually have your Al drone. Pag U-Haul, if you're diba? if you're able to like get close enough. Parang ito Good na naman point, ako good point. overthinking. Good Kasi point. it feels like yung A-Heaven is more valuable, no? Yeah. Kesa sa U-Haul. Pero this bounce It feels like it's going to hookah tuloy. U-Haul Sige na nga, U-Haul na lang ako. Alright. If you go U-Haul, I go A heaven. I'm going U-Haul. Okay. I'm going across the map again. Ay, shucks! Pwede rin, no? I'm gonna go hookah. Sinabi ni Rico, diba? This has bounces. Yeah. At why would you go the opposite direction of A side, Yeah. diba? Yeah. So I Good think point, good point. it's gonna bounce back to hookah, Okay, alright, right? I'm going So U-Haul. I'm gonna go hookah. I'm going Sige, U-Haul. pwede ako mag-bag. Oh, shucks. Sige, go lang. No, I think it's, A heaven pa rin ako, yeah. I'm okay with having 0 points. Sa Ortigas. U-Haul, fine. Sa Ortigas daw maglalanding, sabi ng chat natin. This one's going to Pampanga. Alright. Alright. 3, 2, 2, 1! 1. Believe. Joke. Believe. Dalawa. 2 bounces. Uh, Ay! Oy! Oy! Tatlo! Tatlo siya! Oy, 1 bounce? 1 Tatlo! bounce? 3 bounces!
Bosses! What is this? Hello? B-main! It's actually, B-side, It's just B-side. B-side. What? Man, Soma mains are so big Oh brain. my gosh! Hindi ko kaya yung pagka-big brain ng mga Soma mains. I swear. Ginebate, nag-knife siya, tapos ginawa niyang tatlo. Yeah! Why? You changed the Nakita ko charge. kasi dalawa. So parang, baka U-haul to. Yeah, you can Can we know who made this one? Who made this? May debate. May debate pa. Mind games, Mind diba? games, tama. That's a very important thing sa Tama, Valorant. tama, Dapat tama mind yan. games, mind games. Don't let them know your next move. That's right, that's Dapat right. ma-condition mo. That's right. But I yan. hope nag-enjoy kayo. That was very eye-opening. That was very difficult. Very good, very That good. was way difficult than the guess the map from yesterday. Yeah, for sure. Yeah, Sobra. honestly, I think my brain expanded. You know, my additional brain cell, and then it's not 2 anymore. It's 3. We have 3 now. If anything, yung na-reveal lang sa akin ito, wag na mag-sova. Ina-feel ko dito, I cannot learn those. Di kaya. My Grabe goodness. triple bounce na yun. Nakaka-ano. Right? Impressive, Oh. impressive. We have to show love to our initiator mains. Salamat sa mga lumaline Line up Larrys. Pasalamatan nyo ngayon ang initiator mains nyo. Yeah, Yes, they're the thank real you, MVP. True. Well, but ngayon, it's time for, now's the time to talk about our first series of the day. It's gonna be a NAOS versus One Team Esports. Now, in terms of momentum, I think na, one team lost yesterday. Yeah. Tapos NAOS won. So I think in terms of momentum, NAOS definitely has that, may fire pa from yesterday. Oh yeah, absolutely. Ang ganda ng performance nila kahapon, especially they were super solid. Yung post plant nila, alam mo, they really expand yung space na kinokontrol nila. Everybody stepped up. Everybody had their own moments. And Ja on the operator nakakuha siya ng 4K, and on defense si Papi Chulo ilang beses siya nagka-clutch ng mga ilang rounds. It's honestly insane yung performance nila yesterday. Yeah. Tingin ko itong NAOS, pag tinignan mo, hindi naging malinis yung kanilang mga series. Like we saw some losses. Pero every time na magkakaroon sila ng loss na map, laging mataas pa rin yung score nila. Ito naman yung bagay na pwede nating i-take note sa NAOS. Kahit yung laban nila sa One Team Esports, there was a time na sa Pearl, di ba? It was very, very close. Every single round is close para din sa NAOS. Kaya naman siguro talagang madaling pumanig sa kanila because they can make things happen even when they're at a deficit. Tama ka dyan. Kasi yung tipong hindi apektado yung parang mental state nila, considering na kahit malaki yung deficit kahapon, di ba? They were able to win 6 rounds in a row. Straight pa yun. So, it's one of those things na parang hindi ako nag-aalala. Kung kailangan nila mag-streak, they can definitely do it against One Team mamaya. That's right. Pero against One Team, on the other side of the coin, we do have One Team Esports. And I'd say they've beaten the likes of Boom. They had a similar experience kay XERXIA. Pero gusto kong sabihin na I think that in terms of similarities in power level, they're very, very similar to NAOS just based on their performances dito sa Ascension. Yep. Yung One Team, I think nag-exceed na agad sila ng expectations ng lahat ng mga tao heading into this tournament. At ngayon na nakikipag-sabayan sila dun sa mga top teams. There's still a straight-up chance for them to win. In fact, kapag nanalo sila dito ng 2-1, they have a chance. Syempre, NAOS, they only need one map para makapasok dun sa may playoffs. One Team, badly needing a 2-0, pero hindi pa rin, kahit yung 2-1, technically, kaya pa na pumasok. What I'm trying to say here is, hindi push over ang One Team Esports. Oh yeah, Magaling din absolutely. sila. That's right. Sa mga nakita natin sa performance nila when they went up against Fancy, yung parang feeling ko si One Team, kailangan pa nila mag-warm up ng isang mapa. Kumbaga, nahirapan sila sa split. They were having a difficult time both attacking and on the defending side. At parang bumawi na sila. Parang nagising na si Xiao Yu dun sa jet place niya. Marami siyang moments dun sa Ascent. So hopefully, on their end, they're able to warm up via rounds and not wait for an entire map. At a player na never natulog para sa One Team Esports. Yun naman si Ray. At ang maganda dito, katabi si Papi Chulo, off the game or series, na sobrang tindi na ipinakita ni Papi Chulo when it comes to paano niya strategically hinaharap yung mapa, paano siya nagsha-shutdown ng kabilang mga key players by the utilities na meron siya. Paano naman to i-translate ni Rainy. Initially, ang pinaka-expectation ko dito, di ba, si Xiao Shi. Parang yung combination nila, Rainy plus Xiao Shi and Papi Chulo plus someone else. Yung duo battle na yun, sana magiging importante. But I think hindi siya maglaro. But we do know, Rainy himself, maganda yung pinapakita niya. Never natulog para sa One Team Esports. Yung pinaka-diferensya dito sa dalawang ito, base sa mga performance nila kahapon, si Papi Chulo, siya yung
clutcherist. Kung kailangan nila ng clutcher, it is Papi Chulo. You can definitely rely on him. Halos naka-on lagi din yung Viper spit niya. Si Rainy naman on the other hand, he is considered the, I guess, the traderist. Yeah. Siya yung laging may kapatid. Pag may kasama Love it. siya, you can really assure and rely on him na may magte-trade siya. Tapos, again, he's just reliable when it comes to that mid-round impact. So I think yun yung pinaka-difference itong dalawang players na ito. That's right. I mean, both of these two teams, they have so many secret weapons that, of their own, and this is going to be a very, very intense match. Kaya wag natin i-delay ang ating predictions. So, yung question, yung tanong, who do you believe in? 1, 2, 3, NAOS! That's right. And of course, Filipino broadcast to. Of course. So it's gonna be a 3 NAOS prediction all across the board. Honestly, I'm very, very excited for them. I really think na based from their second game to their third game, NAOS has really, I guess, really stepped it up. And especially, katulad ng sinabi mo kanina na what we saw yesterday, each one of them came online one by one. And I think na that fire isn't gonna stop. And especially with one team, the way that they have that slow start, NAOS, on the other hand, has a very, very, they start at the very beginning. Yung first games nila are always their strongest. And having a great opening is definitely going to shut down that momentum for One Team Esports. I think on top of that too, pagdating sa opening, hindi rin ako nag-aalala sa map vetoes natin mamaya. Kasi kahit na natanggal yung fracture, again, when we look back at the local scene, split 1, split 2, isa sila sa mga pinaka-consistent na team pagdating sa fracture. A lot of the teams just banned that against them straight up, but they were still able to showcase yung kakayahan nila sa mga unang days dito sa Ascension. And I feel like people are starting to see like, okay, we don't want fracture. But after that, there's Bind, there's still Pearl anyways. So parang, again, hindi ako nagwo-worry sa mga map vetoes mamaya on how they can build momentum at their first game. Yeah, when it comes to styles naman, nung paglalaro, I think kaya din to talunin yung NAOS. One Team Esports, mahilig sila sa mga double duelist comps, and we know for sure na ang NAOS kaya nila makapaglaro like how Fancy played. Yung may purong mga smoke side, double controller setup, right? And we saw na effective yun against a double duelist, and we might see it again this time at mukhang NAOS yung mananaig when that happens. That's right. Siyempre, kayang-kaya yan ng NAOS Esports. But before we get into our match, we are going to be throwing it to a short break. Pero dyan lang muna kayo because we'll be back in just a second to kick off Day 6 of VCT Ascension Pacific.
The battle in Ascension, I think it's gonna be really tough. It will be challenging, it won't be easy. It's gonna be very chaotic. I think this tournament will be like very hard and a lot of pressure. Buat tim yang tanding di Ascension, we can't just play not to lose. We are here To make sure mistake won't happen again. So I think friendship is something which makes Orangutan different from all other teams. Just want to say, are you guys ready? Because we're coming. As the home team, I want to show them that and we have lots of strategy and firepower to beat any team in the world. Mình muốn thấy những điều bất ngờ ở giải đấu này, chẳng hạn như những ứng cử viên vô địch bị loại ngay vòng bảng. All the team here is a winner of their regions. I think this tournament will be like very hard and a lot of pressure. We won't like scare anyone. Lead has no fear. We play against Ascension teams. Yeah, we need ready for it. We feel like we didn't get the opportunities that we deserve, and we're gonna prove why we deserve to be here. 저희는 칼에 갈아고 나온 게 아니라 뽕에 들고 왔기 때문에 都已经在这里了，我们不怕，来吧。 Karena kita itu boom, kita itu confidence, kita itu pengen mendominasi sini ini dan kita tuh pede banget kita bakal angkat juara ya. You better bring your A game because we're not gonna mess around. All right, so we'll begin the map veto process for today's first match. One is Team A and NAOS is Team B. So we'll begin with NAOS banning the first map. One banning the first map. Then Fracture. One bans Fracture. NAOS, will you ban the map? Ban Haven. NAOS bans Haven. One, you may now pick the first map. Pick Ascent. One picks Ascent. Side for NAOS. We're gonna play defense. NAOS plays defense. NAOS, you may pick the second map. NAOS picks Split. Side for one. Defense. One will play defense. And now one can now ban the next map. You have Bind, Lotus, and Pearl left. Ban Lotus. One bans Lotus. NAOS, you can either ban Bind or Pearl. You have 30 seconds left. We're gonna ban Pearl. Bind, sorry? We're gonna ban Pearl. We play Bind. Okay, so the final map will be... We ban Pearl, we play Bind. Oh, Pearl, okay, Yeah. gotcha. Play what? Play Bind. Yeah. Play Bind, okay. So side for one, for Bind? Defense. Bind defense, all right. I'll have a quick recap, guys. So one bans Fracture, NAOS bans Haven. One picks Ascent, NAOS plays defense. NAOS picks Split.
one plays defense, one bans Lotus, NAOS bans Pearl. The final map will be one playing defense on Bind. We're good? All right, then good luck and have fun. Welcome back, ladies and gentlemen. I hope handa na kayo para sa first match natin to open up Day 6 of VCT Ascension Pacific. It's NAOS Esports versus one team. At ayun nga, we just saw our map select and instaban na nga yung fracture. Yep. But honestly, yung mga map picks natin, very, very happy to see. But very confused on the we saw Pearl and Bind towards the very end. Yeah. Tingin ko, tama yung sinabi. Kaya ganun yung reaction ko after, I was just looking at the stats. Maganda talaga para sa Philippines, especially for a 2-0. Ascent, very comfortable na. Pagdating sa split, bukod sa comfortable to para sa NAOS or para sa Pilipinas, mahina din yung one team esports dun sa particular map na yun. So, siguro yung pinaka-question mark na lang sa akin why it was Bind na naging choice dun sa dulo. But overall, good veto para sa side ng NAOS. Siguro handang-handa ulit sila na mag-chamber ulit si Ja sa Bind. Pero excited ako sa Ascent na to. Kasi, okay, one team had a very decent performance naman sa Ascent. Dito actually nakapag-warm up si Xiaoyu on this jet. Pero when we look back yesterday yung performance ni Ja, on the contrast, ang lakas ni Ja on that jet with his operator. Mas ramdam mo yung operator on the defense. At pati na rin sa attacking side ni NAOS, ang lakas rin. Remember yung sinabi ko kanina, nag-expand sila ng kanilang area. Hindi sila nagpo-post plant position sa typical positions. They actually extend that toward outside of the site, outside of short. Kung mag-A or B man sila, they're trying to catch stragglers. They're trying to catch yung mga, you know, we're gonna be expecting everything from one. Kaya gusto ko na Ascent yung pinakauna kasi napaka-confident. It's a momentum setter. Hindi na parang NAOS. You're right. I think I agree with that. Especially sinabi momentum setter. Makikita natin agad kung ano nga ba yung tunay na gising ng side ng NAOS. But do remember, bilang isang defaulting kind of map yung Ascent, nagkakaroon tayo ng option para sa side ng NAOS na kahit pa magkaroon ng mga konting mess-up sa una, maybe if we don't gain the momentum eventually, meron kang ways out of it. Pwede kang mag-time out tapos go for a set play. You can bring back yung momentum mo. That's right. Pero, you know, we know this map is definitely very, very much in favor of NAOS. Pero let's talk about our opponents for today. So, yung one team esports has been in an upward trend. Ayos ang ganda ng mood nila today. Right? I mean, this is gonna be their last game, so dapat end on a high note. And all they have to do is take that one map for them to get into the playoffs. But on the side of one team, it's still a bit iffy for them. But they have been here on an upwards trajectory dito sa Ascension Pacific. A lot of people didn't have really big expectations. Pero ano sa tingin nyo ang sikreto nila? I guess yung may mga prepared din sila. And I think yung mga players nila magaling talaga sa gunfight. Yung bagay na gating tatagal. Double duelist works on them. They feed off yung sa kanilang mga confidence whatsoever. What makes them really good is they came in prepared. Yun lang. Tingin ko, hindi sila katulad ng fancy na overwhelming yung mga set plays, but they themselves have their own. Yeah, I think for me, yung dalawang key factor dito ay syempre si Xiaoyu. I think remember he's the type na pag ipanalo nila yung pistol round, he gets Blade Storm at the third round and is able to take it 3-0 possibly. Yun din yung parang access nila to deny momentum and to also gain momentum for themselves. Meanwhile naman si Rainy, yung impact niya on split last time as being that yung trader is, he makes sure na siya yung taga-trade. Pag may namatay na opponent, hinahanap niya talaga yung pinaka-ideal situation kung saan siya makaka-even out ng numbers. So I think itong dalawang players rin ito ang magiging key to deny that momentum against NAOS. That's right. And speaking of two players, I think the two players I want to highlight here from both teams is si Xiaoyu at si Wits. Because our two initiators are both IGLs here. And I think they've had their these silent moments where we saw them shine, and especially si Wits yesterday closing out that game. But si Xiaoyu, especially in their opening performance, ang dami niyang clutches and also 1v3s, and I feel na he's one of those players na gets slept on a little bit, definitely. And Xiaoyu is sobrang lodi yan kasi binuo niya yung team na to. I mean, hindi naman literal siya mo, but he was the cornerstone. Reminder, parang nanggaling siya parang siya naging pillar din sa region, pinakasikat sa team nila. Natively a streamer, tapos ngayon naglaro na as pro. This is Sage. Interesting. Yeah, okay. Everything else is like parang similar, diba? Ang missing lang dito is the usual
the KO, the extra KO. initiator. Yeah, with the knife denial, the suppressing na pwedeng magawa. So curious ako dito sa Sage kasi we saw this yesterday. We saw this yesterday, pero iba. It was Lotus. Nakita natin itong Sage Ascent. This is Paper Bleed. Rex. I believe it's Bleed, yes. Yeah, it was Bleed yesterday. So, Bleed yesterday, yeah. I mean, okay. I always say na maganda yung what do you call it, wall during the pistol round. It's like very difficult, right, to shut it down. And you have that res for that extra. And it's gonna be wits this time around. Kasi usually yung Sova. Wow. That's true. Ascent. Yeah. That is true. Pero we did see, I think Senior Carl definitely took a more active role yesterday together with Papi Chulo. Nyaos. Nyaos. But I do like this pick for Wits here. I think na we do see him playing a bit more back. Pero he's always, I think na that dependability that we can have on Wits to really close out these rounds I think this justifies the pick for him. Yeah, I think it also answers the anti-untradability. When you get that trade down, at least you have that res to either get the numbers advantage or make it even. Wow. I'm actually still in shock dito sa may Sage. Pero yung pinaka-notable nga na application ito na nakita ko, it was Paper Rex, high-low with a boost. Pwede natin expect yan later. That's right. Well, to cover our first series, ipasa na natin sa mga nagagandahan casters natin na si Ray Ray and Honey Glaze with a double E. Good afternoon sa inyong lahat at kami na muli ang magkakasyempe ng baba ng ating main show ngayon, NAOS versus One Team. My name is Ray. Alongside with me is my partner, si Honey Glaze. At it's been a while. It's been a while. Imagine, ang tagal-tagal na natin magkasama, ang tagal-tagal na natin nagkita. Pero ngayon lang ulit tayo nakapag-cast. And finally nga, sa sinabi niya kanina, we're casting in for the main event na ang aga-aga pa lang. Yun na main event agad. Siyempre, kahapon yung NAOS palong-palo, 2-1 against Boom yun ha. Boom na Boom yan, yung kalaban nila. At nakita na nga natin yung mga, pagbibilang sa Twitter ng mga tali nga, sample na si Boss Opal. It did not age right daw, sabi ni Coach Ibex yata. Ayun. Pero ngayon guys, kailangan lang ng NAOS sa laban na to para makapasok sa ating playoffs this coming Friday ay, syempre, manalo ng one map. Map lang. Mapa na lang. Kahit 2-1 to guys, kahit 2-0. Isang map lang NAOS. Pero syempre, mas maganda nang may 2-0 na nila kaagad ito. Confirmed diba? Para mabilisan na. Para wala na daw papalat pero bakit nag-Sage? Wits, mamaya pakitsagot na lang kami sa interview kung bakit. Kahit yung panelists natin kanina, nagtaka sila dahil usually in Ascent, we're looking at the double initiator setup na mayroon kang pang-deny ng utility na katulad niya ni KO and then may kasama pang blind kapag meron ka ng initiator tulad ni Sova. Pero this time, let's see kung anong gagawin nila. Nasa defense naman sila bakit hindi? Maybe kasi they wanna tune up a little bit of that slow. Kasi nga alam naman nilang One Team, they will be starting on their attacking. Siguro if they started on their attacking sa side ng NAOS, siguro it would have been different. Pero si Chawei, ayun may boy line up. Pero to si Jana, kaabang na nga lang din kagad HG. At yun, sabi niya di ka makakapag-flank winner. Walang malas dito. And finally, sabi ko nga, that defense coming in from NAOS, sobrang slow. And it's all up to one. Sinaksak pa! First round pa lang! Tondo na agad, Wits! Diyos ko po! Kaka-start pa lang! Anong oras pa lang? 2:14 pa lang! Saksak agad! First map, first round, first game, first start na things. Oh my God! Napano pa ako kasi he took the opportunity. Kapag meron nang naibigay sa'yo, bakit hindi? Nangyari naman talaga dahil wala naman siya makita, wala naman din siya ka-idea dahil may mga nanggaling din. Although in Fair Garden, grabe naman. Sobrang chill lang ni Kuya mo, Amix, no? Amix, parang iba yun. Parang natakot kami ng bahagya doon. Alam mo si Amix. Ngiti-ngiti si El eh. Tama, alam mo si Amix, diba nag-post siya, sinurprise siya ng sister tsaka ng mom niya. I saw Ang that dami yung yesterday, supportive parents dito eh. Cute. Nandun na nga, panalo ka na nga sa jowa, panalo ka pa sa pamilya. Grabe ka naman, Amix. Panalo ka pa sa taga. Panalo ka pa sa aso. Mahalang diba? Pero anyway, siguro yun na nga, yung defense talaga na NAOS, they really want to focus on here. They have the reasons why they have their Sage, why they want to put on stop Sino kay Yanli. This is made for that KO talaga together with Sayus. At sabi ni Wits, bye-bye. Bye-bye. Sumili pa siya eh. Pinilit niya pang makakita nga kung nandun pa rin si Wits. At yun, binigay niya kung saan naman. Ginusto rin naman dito nila Sayus yun. So unfortunately for them,
It's just 2 more players na lang na natitira for 1. Pero let's hope for the best. Kung kakayanin pa ba nila dito, baka at least makapasok or makadamage ng kahit sino from NAOS. Pero marang hirap na yan eh. Wag Tingnan mo na. naman, double pick na rin yun eh. Wag na! Sus! So, tatandaan nyo guys sa Masters, sa tuwing nakakita tayo, sa Masters, tuwing may siege, talo yung team. Pero isa na sabi lang. ng NAOS, nasan yung doubters namin? Halika dito. Isa na lang, 2-0 agad. Halika na. Halika na! Binibait ni Papi Chulo para makapag-highlight si Wits post agad sa TikTok. At kita Paranoia. Paranoia to na. Magtatago. Putahan mo na. Oh, And that's just it. Ane is coming in from Wits. Sinaksak na nga yung isang miyembro kanina ng One. Naka-ace pa. Ano nangyayari? Anong kinain ng mga to? Bakit ang bibilis ng mga nangyayari ngayon? Maaga natulog ang NAOS, kaya naman maaga din silang lumalaga dito para makakuha nga ng 4th kill for Wits, making an ace pa din dahil pinilit ni na Xiaowei. Unfortunately for them, it was the Ikaron lang din eh, ng players nga ng 1 team. Yung bunganga ni Wits, no? Yan yung mga inaabangan kong highlight. Tandang-tanda nyo last Natatakot time. ako, mamaya marinig natin eh. Nung champions, kinalaban niya yung Gambit. Merong lumabas eh. Sabi niya, alam mo ano, good game, well played. Ayan naman kagad. Onting pick-offs lang mula sa NAOS. Trying to get some necessary information nga dahil nakita nila double initiator ang kanilang kalaban. But it seems like passive na naman ngayon yung One instead of just like, you know, pupush kagad sila, magsiset up lang, ganun. Mahirap na rin kasi, lalo na this is again their buy round. Mamaya, masalisihan pa sila ng NAOS. Lalo na napakaingat na rin naman na ng NAOS. Looking back in the minimap right now, we even have here the smoke na gustong i-disregard yung vision na pwede nga i-hold ng mga sa mid. Pero wala eh. Wala namang tumatangka dito. Pero ang mga giging pakikitungo na lang ng One Esports or One Team is pumasok na nga ng A. We have the Paranoia. We even have here the Knife. Wala naman sila madedetect na kahit sino. NAOS. Medyo witty. Ay, di nila binigay yung mga kills. Ito pa, di nila inasim, kailangan nila disiplina. Alam naman nila na may advantage yung mga kalaban nila pagdating sa mga baril. But then, the fact that they just want to take this very slow, yan yung kailangan nila. At alam naman natin, king of retakes ang isang katulad ng NAOS. Tignan nyo, sobrang impatient ng mga taga-One. And see, it became favorable pa nga sa side ng NAOS. And we only have 2 members. Isa na lang winner yan. Nako, loser yan. Dahil NAOS, flawless na naman pagdating sa kanilang execution, a 3-0. Alam mo naman, tinake advantage sila na mas lamang yung kanilang firepower pagdating sa close range fights. Ang naging problema lang kaagad ng One Team is inasim nila. They wanted to take control all the way from Cubby, all the way from 3. Pero ang naging problema is na take advantage pa ng NAOS. Yung smoke na nilapag nga dito, ora mismo sa pwesto na nga nila Jia. And unfortunately for One Team, yun na sana yun eh. Gusto lang naman nila dito i-take over nga yung space na yun. Pero yeah, hindi na nga ito nangyari. Good composure para sa NAOS. Thank you. Nakapag-free upgrade pa sila. Oo nga eh. And ang dami nilang pera. Nakakuha pa nga sila ng full utility na pwede nilang gamitin. So this is pretty good from the side of NAOS. This ascent composition is something that we didn't expect. And maybe they've been like held back. Baka tinatago nila to. Going up against Boom, hindi nila to ginawa kasi they know how Boom talagang nagfo-focus sa double initiator then at the same time, ang galing-galing kahapon ni Blaze. Nakakainis nga siya, pero ito, shock dart na to. Pati armor, tinanggalan na din kaagad ng NAOS Esports. Oo, hirap na hirap kaagad ang One Team though na makapag-decide kung itutuloy pa ba nila yung B. Dahil, again, this is just a stage na yes, may wall, may slow, pero ang magiging problema niyan is yung mga times, yung mga seconds na nababurn yan para lang makapasok ka ng site. Dahil again, doon sa pagkakataon na yun, kailangan mo pang spray yung wall para lang makapasok, para lang mabasag. Pero anong kapalit nun? Makagiging ready pa yung NAOS kung ano ang gagawin sa inyo. Nag-backout na naman muli yung NAOS. Wala na nag-aasim sa kanila si Ja. Very disciplined. Nakita mo kagad ang discipline. 2K kagad. Tapos si Wits right behind the back. Nakuha na nga kagad si Winner. Hinarangan na nga din niya kagad si Xiaowei. At isa na lang kagad ang natitira. That's going to be Rini, yung kamukha ni Envy. And finally, Ja naman. 4K. Round 4 pa lang.
And NAOS talaga, there's just a lot of outstanding moments coming in from them. Feeling ko mali rin din ang ginawa ng one team earlier. They had the opportunity para makapag-double pick. Kanina, meron ng naging distraction. May naging nakita niya na kung sino yung nasa likod Si Jan nakakuha ng info from Rainy kung saan siya manggagaling. But then, hindi double pick agad. Hindi nag-swing ka agad. Yung nagtatago from pizza. So, mali niya yun. Mali niya yun. Hindi siya nag-pick Magkamali lang sila. Kasi nice try. Nice try. Ayun yung mapapatype ka na lang ng NTE ko lang naman. Pero si Ja, talaga the mid control, very perfect. And ito na nga, tatandaan nyo NAOS talaga has been one of the teams so far in this tournament that has clean retakes. Pero yung Lotus nila last time, yung nakalawan nila siya, hindi ko alam bakit naging ganon. But then, kumukulit. Hindi pwede to. Yung sabi ko nga, yung mga aggressive style nila, hindi siya babagi talaga. But at least Ja was able to captivate one, leading only towards Monger. And si Ja sa isang iglap, parang nag-analyze pa lang tayo, tapos na kaagad yung Kaya nga, tapos na kaagad. Matatapos na nga ba ito kaagad sa mga kamay ng one team? Dahil lamang sila sa firepower, ang magiging wall na lang nakakatapat din nila si none other than Monger who was able to go in for 2K. It's only up to Ja, but he still has the Blade Storm and coming na pwede niyang nakagasahan yung dalawang natitirang players from one team. They have already planned in the spike, but will they be ready for this retake na pwede pang i-clutch ni Ja yung round? Oh my goodness, may Cloudburst pa siya. Meron pa siyang updraft. utility pa nga. Tapos meron pa siya kagad Blade Storm. Kapag na-clutch to ni Ja, may kape si Vil. Tignan na nga natin. Lahat ng viewers may kape. At ngayon, he tries to wallbang kagad. Kung pwede siya kagad makakuha ng pick-off at kinukuha niya kagad little bit of that information. Pero nga lang, yung kailangan niya i-clear talaga ngayon ay yung nasa kaliwa niya. Pero nga lang, Chawei takes him out. And one team, naku, nag-asim lang naman kasing NAOS, kaya sila natalo doon. Totoo yan. Ang maganda rin naman kasing ginawa ng one team for that kind of situation is that, again, they had the numbers advantage. Ang problema pa dito is that yung distraction nga ng ginawa all the way from backside ng B. Then, kinuha na, finally, na nga nila Rainy yung pick-up na yun, especially with Chawei going in with that kill. And, nice try para sa NAOS. Isa lang naman yan, partida. Mapagbigay. Mapagbigay talaga to. At ito pa, yesterday, sabi nga ni Wits doon sa kanilang interview, hindi yung naisa. Yung sa interview, sabi niya, Tita Mika, ikaw na. Tita Mika, ikaw na. Hindi yun. Ang sinabi niya ay, thank you kay Papi Chulo. Siya ang bumuha talaga sa amin. Pero dyan, always check your corners, mga friendship. At yun nga, hindi nga na-check kagad. But then, nanlaban kagad. Nilabas na din ang kanyang operator. Only leaning towards Monger together with Senior Carl to actually get this. But then, hindi na naman nila ma-stop na kagad yung aggressive push mula sa side ng one. At yan ang kailangan maging prepared sila kasi nga, yun ang dahilan bakit sila nag-double sentinel. Nakuha na yung opportunity na makakuha nga ng pick all the way from the other side. Pero let's see kung ano ang mangyayari dito for that retake. Lalo na't ngayon, nakasarado yung pinto. We have the distraction. We have the info already coming in from Monger. It's time for Senior Carl to go in for the pick. Pero sumablay lahat ng mga bala niya. Sumablay lahat ng mga tinidores niya. Pero ngayon, natumama na nga sa ulo ni Senior Carl. Kaya pa rin pala humabol ng kabila. It's still NAOS on the lead though. Pero may momentum na pwede mabuo kung sakali man para sa one team. Right-click na nga lang sa Ayus, di pa kaya. Literal nahirapan siya kay Senior Carl. Advantage na yun. Pero undermanned lang kasi yung mga taga-NAOS. And ito na nga, I think what happened then also was that mga NAOS yung kung saan nila piniplace yung sarili nila is they want to get those advantage sana. But then, remember, once na may flashes na naman mula sa KO nila, tas may surprise, I think they really need not to contest it. Kasi kapag mas lalo na lang kinokontest yung flashes na yan, mas lalong maagrabyado sila mismo. Pero sige, they want to try a lot of things. Papi Chulo right now together with Wits, they walk hand in hand ngayon lang din sa may side ng Kabi. Kasi kapag nakakontak si Papi Chulo ng isa, makakuha din kagad sila ng free kills. At least 2 kills. Tapos ilalabas pa na kagad ni Wits yung slow niya. So that's pretty good naman na combo na gustong i-execute ngayon ng NAOS. Oy, B-main. Nagpakuha na ng atensyon. This is such a good pick na sana para sa side ng nila Papi Chulo. But unfortunately, Yani was there for the trade. It's now a 3v4 situation. Naghahanapan na nga dito. Baka sakali siya. Pero ang problema, hindi niya na-checkin yung corner. Kaya naman siya ay naging problema na nga. Natumba kaagad sa mga kamay ni Winner. Kalmahan nyo lang. Kita nila kagad! At ngayon, yung dapat yung ainin, abangan ni Monger is, alam niya na, kasi may paranoia na nilabas, pero nga lang, medyo suppress at buti na lang may salo kagad ang isang miyembro kagad. That's going to be
Senior Carl at nilabas na nga din kagad ngayon ang lockdown HG. Nandun na yung lockdown. Pero ngayon, sumama pa sa pick. We kinda acknowledge kung ano yung gustong gawin ni Senior Carl. Pero kasi sumakto eh. He was just taking the opportunity. Chaaway was just taking the opportunity para i-take down yung lockdown. Nakita niya na eh. In the sign of the vision na niya kagad. Pero yun nga, na-timing nga, na-pumick din si Senior Carl. And I think he was also very low. So, yun. Yun na yun, oh. Nakuluhan pala siya dun. Naswingan. Diba? Pero ngayon na, NAOS, kalma. Kailangan nila kumalma. Kasi all those rounds, ng tatlong nananalo tong one team, napaka mapagbigay ng mga Pinoy. Kita nyo naman kagad umaagre sila na dapat hindi nila gagawa. Kita mo kagad si Jack, quite reckless kanina sa may B-main. Dapat talaga mas magpe-play sila ng passive. Nasa defending naman sila. They have a lot of utilities naman to just slow yung pace ng one team. Hindi dapat nila kailangan magmadali. They got that 4-round advantage. Very quick rounds nga apparently. And kanina din, nahabol pa sila just because nag-aagre sila na dapat hindi talaga. Yun na nga eh. Parang narinig ka na nila dito, Ray. Since lalo na ngayon, they're just holding back. Holding on to their positionings kung sakali man na makapasok na nga kaagad ang one. And speaking of one, they are trying to make an entry happen. We have the Clouders already. Ma-distract si Senior Carlo with that kind of nano-swarm. But look at the placing coming in from Bonkers. 2K for this man alone all the way from B. Leave him inside of the site at kakayanin niya talagang tumangkin ng 2-3 kill. Now, it's down to a 3v3 situation at may rest pa kasama kaya naman down to a 4v3. So, shock dart na nga ang pauulanan. Ngayon ni Senior Carl, matatag pa niya kagad ngayon si Winner. Wala na kagad ganong armor and now Wits was able to captivate him. Dalawa na lang kagad natitira. Na-reveal pa kung nasaan. Winolbang pa, walang awa ang mga taga-NAOS. But then, time is ticking mga Otits. Kailangan na nila pumushin. It's all up to one. That's going to be Rainy himself. At finally, because of that rest, Ja ngayon was able to successfully take down Rainy. And sabi ko nga, dahan-dahan lang NAOS, huwag magmamadali. Kasi sabi nga nila kahapon, believe. Believe in the walls of Mojer, ha? Imagine, it's just there all the way from Speedway. Nakakuha siya kaagad ng 2K coming in from one team. At naging problemado pa kaagad yung one team kung ano yung uunahin na from the retake itself na ginawa na nga ng NAOS. The utilities are already raining forward. Tapos, yung mga pagkakataon pang nagkaroon na nga ng mga magandang pick-offs all the way from Switch, hindi ito nag-amplify to another good opportunity pa para sa one team na ma-amplify din at makuha nila yung round na yun. Still a lead for NAOS. Ang gusto ko lang i-highlight dito is yung smoke ni Papi Chulo. Saktong-sakto. Ang ganda ng call. Kasi, di ba syempre ni Nanoswarm muna kagad ni Mojer. So, hindi lahat nakapagkuha ng trade against Sayus na nakapasok na kagad towards my Switch side. But then, one team, they need to restrat something. Maybe, kailangan na nila ipin down yung mga members ng NAOS. Pero kasi ang hirap talaga when you have Papi Chulo sa may A side, when you have also a guy like Mojer, despite him na nagsi-sentinel tapos nagdo-duelist role, depende sa kung anong mapa. Ang hirap talaga na in-knockdown ng mga miyembro ng NAOS. Tapos kanina may resident kagad na available si Wit. So talagang ang ganda ng rework nila pagdating sa agent nila. They tried this before nung VCT PH natin. Gatong live, nahirapan sila. Pero then, nakapag-comeback naman sila kagad. Parang feeling ko nga, the first, yes, I was wrong na parang ang feeling ko is mahirapan sila kapag attacking na. On the defense, kayang-kaya nila. They have the wall na nagtitake time nga, nagbaburn a lot of seconds mula doon sa attacking side kung paano ba sila papasok sa loob ng site. At yung mga walls pang or yung mga slow orbs pa dito na makakapag-pin down pa ng opportunity na pwedeng ang gawin ng one team na makakuha ng mga double picks but then distracted nga sila doon sa mga utilities. Now, 2 rounds lead again for NAOS. Will this be free-playing no for another one dahil may eco pa rin naman ang one team? Wag na, one team. Bigay niya na tong asset para tapos na. Kahit di na mag-map 2. Joke lang. Pero crucial pa yung mga laban natin ngayon, guys, ha. Pero, mamaya, OG versus Bonkers. Pero I do believe hindi na makakapasok yung OG. So, good run pa rin ngayon sa kanila. Uy, and I'm not makakapasok still pa. sure. Hindi na. Hindi ba? Hindi na talaga. Parang, sabi kasi nila Reby. May chance pa daw. Mali ni Reby. Hindi, wala na talaga. Kasi na sila 3-0 na So usually kapag 3-0 ka talaga dito, kapag head-to-head pa lang, talagang hindi na talaga palong-palo. But then for one as of now, you can see that this team
has been very slow after that timeout. Ayaw nila kagad mag-push. There's just a lot of struggles because they were thinking that NAOS might push once again. Yun yung hinihintay nilang actually na pwede nilang gawin. Pero after this recon, slow kagad mula kay Witz. O diba, saktong-sakto lahat. Even if na-detect siya, at least yung iba hindi naman makakapasok na naman muli. At si Sayus na lang kagad mag-isa. Pero nga lang, nakuha niya kagad si Ja. Tapos may kasabay pa na paulit-ulit na utilities ngayon. Pero di nila napansin. Nandito na pala si Witz. Inako na naman ni Witz. May pang-highlights kaya naman ba muli. Isa na lang kagad natitira ngayon. That's going to be Chihuahua. At tinapos na naman kagad ni Senior Carl. Speedway lang naman pala dapat yung kailangan harapan ng mga taga-NAOS at talo na kagad ang 1. The timing is just everything for Wiz to use and that slow or para mahirapan at para ma-pressure na nga yung 1 na sundan na kaagad yung dash coming in from Sayo, and unfortunately for them, they faced the great wall of Wits dito sa B, and he was able to tank out 3 players na magmula, meron ang 2 all the way from Speedway, tapos meron ding on stairs. Alam niya, in-expect niya na kaagad na magsiswing out si Sayo. And speaking of Sayo, unfortunate events na magkakasunod. Back-to-back ang nangyayari sa kanya. So will he be able to give all the rain forward for one team? Makabawi man lang dito sa round na ito. Hindi, dahil Bladestorm na lang ang pangawakan niya. Wag na. But ito sabi ko nga, yung crowd control ng NAOS talaga, pagdating sa kanilang agent, they know that these guys are going to be their major problem on the first half. They lose momentum against one team, magiging ano talaga ito, sunod-sunod na. Just like on their previous matches, di ba na natalo sila sa mga nakalaban nila, especially with XERXIA. Pero nga lang, hindi napansin kagad ni Papi Chulo na may nakapag-push na. Syempre, may kasamang paranoia mula kay Rini. Pero excuse me, 3 na lang kagad ang natitira sa mga miyembro ng NAOS. Pero si Witz ngayon, napakainit pa rin together with Senior Carl. But I think that won't be possible already. After those entries talaga, ang ganda kagad ng mga utility mula sa side ng one team. Pero nga lang, habang yan ay nangyayari, Rainy finally gets the top na 350 pesos na naman ang mga taga-NAOS Esports. Dahil lang what? Dahil lang kagad sa entry ni Sayus. Hindi lang din kasi si Sayus yung naging problema eh. We're looking at the utilities na sinasabay-sabay na ipasok ng one team. We had the recon earlier. We even have here the knife coming in from that KO. Tapos sasabayan mo pa ng paranoia yung lahat ng mga magdedepensa, magpipick, galing sa generator. Mamamoblema kung ano ba yung i-swing out nila, kung kaliwat kanan ba. Dahil nandun na nga, all the way from up top, si Sayo, right click to the face, to the head itself. Mismo pa ni Papi Chulo. Kaya nawala na sila. Dito na pala, wala na silang naswingan, lalo na alam at anticipate na kaagad ng one team na may manggagaling pa ng hell. So continuous rounds, itong nangyayari from NAOS, but continuous na namang nagra-rush ang one team. Ano kaya pagbabago? Nagtatunnel kasi yung vision minsan ng NAOS. Kanina nakita mo walang nakapag-punish galing sa tree. Tapos lahat sila nasa rafters na lang kagad. So medyo talagang naging alanganin yung NAOS pagdating dyan. But once again, plano nilang pumunta dito sa may B-site mismo. They're trying to lure out Mojer, pero buti na lang Mojer. Very disciplined. Nito muna siya sa Speedway. Ilang value na ba ngayon ng mga utilities ng one ang nakita nila? Pero Senior Carl, masyadong malaki yung paa mo doon. Kitang-kita size 11.5 ang nakita kagad ni Winner. But then, slow place na naman sa one team. Don't be reckless talaga, NAOS. Nandito pa naman din si Mojer, so pwede pa to for the possible retake. May damage na rin naman kahit papaano ang one team. Pagpasok nila ng site, yes, wala na sila mahahanap, pero note na pwede pa silang ma-retake kaagad ng NAOS. They just need to coordinate enough utilities para makakuha na nga ng opportunity, makakuha din ng mga pick-offs. Now, with that pick, sa Sablay, hindi makakakuha ng pick-off. Winner is now taking advantage. Pwede siya makapag-reposition na nga, pero that paranoia went on well. Pointing onto Mojer. That's a good pick coming from Lady Papi Chulo na lang ang natitira. Is all the way from market. Pero what can he do next? Lalo na't meron naman siya dito mga shrouded step. We still have here the pick coming from Xiaowei. Pero nandito naman si Yan Lee. Yan Lee was able to clutch out the round for one team. Di nakita yung hibla ng helmet ni Keo. Alam mo ba? Level 4 kasi. Hindi na. Yung isang maliit na katiting, hindi na-miss ni Papi Chulo. Although alam niya yung posisyon hindi lang niya natamaan ng maayos. But still, NAOS nga, good start sa kanila. Nakita na natin to against mo. Di ba 6-6 din yun? Nanalo na sila ng pistol on their attacking.
But there's no ano talaga. When once na-surpress ka talaga ng KO talaga, alam mo na wala ka talaga freeze na talaga pati yung utilities mo. So yun din talaga yung maganda with NAOS together with Meron One. na silang pwedeng ilista ulit dun sa where does this land? Where does this land? Hindi ko dun pupunta yung dun pupunta yung Rican eh. Nakakatuwa dahil who would have thought na dun nga pupunta? Kasi ang inaasahan ko is all the way from backside pa ng mid. So now, let's see kung magpapatuloy na nga ba na may take advantage yung Rico nila na meron silang info na nagkagaling na nga ng mid itong mga players from NAOS. Pero hindi. Na-win down si Winner. Bakit biglang nag-push siya? Alam mo, yung mga tries na NAOS na ganun, ano naman successful naman from what we can see. Kita nyo naman guys, pagdating sa mga frags, na-outfrag naman ng NAOS yung one. It's just that on those decision-making, medyo talagang mas lamang yung utilities ng One pagdating sa flashes nga tsaka sa surprise. Napaka-valuable talaga ng KO na yan. But then there's just a lot of changes at what we can see right now. Ayaw nila maasiman ni Ja yung isang player nila. But then Mojer, he tries to get one. Ito nga yung spike na drop pa. Kaso nga lang, si Chuawei together with Sayus, nandiyan na nga din kagad. Surprise ngayon ng mga miyembro. Nasa likod pa yung isa. And it's all up to One. That's going to be Wits itself together with Papi Chulo. He can do a rest, by the way, with his teammate. That's gonna be Ja. Pero nga lang, mawalbang hindi. Buhay pa rin naman kagad. Naka-crouch man! Pwede pa to. Still the 3v3. Wala nang utility kahit papaano ang players ng one team. We have still na-blind though. Pero na-blind din yung tropa niya. So magiging problema kung paano siya makakapagpigpia. Nandito naman si Sayo para makakuha din ng isa. Pero ngayon nag-aasa pa rin naman sila. Papi Chulo ang nakadali sa kanila. 7-5 ang half na ito. It's looking really sleek para sa NAOS na makuha na nga yung lead. NAOS, grabe kayo sa Ascent. Hindi namin in-expect to Itong ganitong lineup nyo, this is kind of really difficult at the same time because when you look at it, pagdating nga sa defending, pag na-surpress si Wits, wala na eh. Pag na-surpress na si Mojer, especially on the either of a side, wala na silang malalabas ng utilities. And therefore, ano sa nila dadaan? Dinaan sa tutok. Tignan mo, 16-10-10. Ang dami talagang difference. Nahirapan talaga. Actually, ito nga mga taga one team kung 2-2s, and despite we only have like a 2-round difference, but when it comes like to the individual talaga, mechanical gifts talaga, lamang yung NAOS. Ganda rin ang ginagawa kanina. Let's still acknowledge ang one team doon sa mga naging efforts sila to get inside of the site since hindi sila nagdadalawang isip sa mga utility. Ang una sa lahat, ina-expect nga ng NAOS dito na pwede nang gamitin kaagad or ginagamit na kaagad ng players from one team yung kanilang paranoia para lang maka-entry si Sayo. Pero hindi. Ginamit na nila ito, nireserve nila ito on the latter stage of that round para makuha yung advantage na pwede nilang mapikan yung magre-retake na nga from NAOS. But then NAOS, nakakuha pa rin naman ng lead. Di bali na daw na may paranoia pa yung kabila. I just love when it comes kay kanina nag-retake sa last round yung tatlong otit. Si Wits, si Papi Chulo together with Ja. Nakita mo kagad when those flash, hindi nila inasim. Nag-back muna sila. Then finally, there's Ja getting that first kill. Then finally, na-refrag ni Papi Chulo. Then Wits together. Ang galing eh. Sobrang in tune talaga sila. Tapos sabi ko nga this is why a lot of people really commend yung NAOS when it comes to retakes because it's really done perfectly, not just because of those valuable abilities na ginagamit nila, but then when it comes to their own game sense talaga, it's very tactical. Pero ngayon, on the attacking side ng NAOS, what would be the changes? Ang kailangan talaga natin i-highlight yesterday when nag-went up against Boom, si Ja talagang nakuha na first frag. And speaking of, he was able to take down winner kagad HG. Oh my God, naging problema na naman yung blind coming in from Yana Lee. We have Yan Lee, speaking of, this guy going in for a double kill. Nabati ko siguro, pero ngayon makakapag-pick naman sa kanya. Sila senior call, ready though, all the way from mid. Magagambala niya yung gustong pumasok na nga sa loob ng B, pero hindi pa rin papayag. Sina Kuya mo Papi. So now, a round for the pistol ng NAOS. Let's go. Ay, saya mabuhay. Ang saya mabuhay. Tapos ito, alam mo yun? Hindi? Okay lang. Mahal naman. Sorry, di kita nasabayan dyan Fan kasi ako ni Sleaze, kung kailan nyo siya. Pero, yung second map natin, pupunta pa tayo sa split. Something that you don't see from NAOS once again. So I'm really excited kung ano pa yung mga surprises galing sa team na to. Kasi nga, this match is very valuable for them. They get this map and they get the clean 2-0 confirmed na nga sila going into playoffs. Literal kita-kits. Pero nga lang,
one team. Kita na nga nila na despite na ganito yung lineup ng talaga NAOS, it's pretty overwhelming talaga for them. Yung mga tutok kita mo naman yung mga tops kagad ninja, yung mga follow-up mula sa ibang mga members as well. They are really creative talaga, HG. Totoo yan. Hindi nagbabakasakali ang players ng one team na talagang kumuha kaagad ng pick dahil alam nila kung gaano ka-aggressive na nga sila Jazz. And speaking of Jazz, si Wiz ang kailangan niya. We have also here Modger. Ano nangyari sa kanya? Napadash pa harap! Misclick, idol! Dalawa na lang kaagad na natitira from one team. And what can they do now? Lalo na't ngayon, nabawasan man yung armor ng players from NAOS pero they are still complete. They're just taking advantage of the time na wala pang ginagawa ang one team. Alam mo, fan din ako sana ng one team pero natapat pa sa NAOS ngayong araw, di ba? Ano din talaga yung first time ng team na to makapunta ng VCT Ascension Pacific, by the way. Natalo nila yung mga malalakas na teams like Griffin Esports sa mismong HKTW na scene natin. But up to winner together with Huawei, they try to get those exit frags. Si Sayos talaga, mukhang medyo masakit yung kanina. Tao lang din pala siya. Ngayon ko lang na-realize, nagkakamali. Siya kasi parang parang gusto niya harap-harapan gamitin yung shorty, men. Kaya nag-dash na siya paharap, ako na bahala. Pero ang naging problema, yun nga, ready na rin naman na ang NAOS sa kanila. They are really unfortunate doon sa event na yun na nakuhaan na nga sila ng pistol round kung saan pwede sana nila ito ma-amplify para makuha nga yung second round or yung second half lead. But unfortunately, still, it's NAOS winning these rounds. Uy guys, huwag niyo kakalimutan na pagdating sa one team, tatay ata ni Yan Leon, he went there to see, tapos may mga, pa siya, upuan, naka-cheer sa one team, nakakatuwa talaga guys. So, itong one team, this is pretty big for them already to be part of VCT Ascension, diba? Pero nga lang, let's wait and see pa what can actually happen. Yung Fancy United confirmed na nga sila going into our playoffs, and now, for NAOS, this round is so important. They take this one, 5-10, tapos may eco pa next round ang mga taga-one team. Kaya tignan nyo kagad, Wits, he actually dueled right now for that Marshall talaga for those long angles just in case may mga Vandal na pwedeng manggaling mula sa one team. Pero ngayon, this counter flash pwedeng gawin. Pero nga lang, di natamaan ng paranoia. Pero nga lang, there's the fragment. Pinaglalaroan siya ngayon. Ja is gonna go down. Sumunod na nga din kagad si Modger. And yan na nga, nag-stuck sila ngayon sa mismong tree side at Papi Chulo na lang together with Senior Carl lang natitira. Pahirapan sila doon, lalo na again, this is a buy round coming in from the side of one team at wala na rin kaagad nagawa ang huling natitirang player from NAOS all the way from Cubby. So still a good round dahil nabawasan nila ng isa ang players from one team, pero di bali na dahil buy round na rin naman na nila. On this replay though, parang feeling ko sa sobrang slow na nga kaagad na pumasok ng NAOS, na problema tuloy sila kung ano ang uunahin na mga picks coming in from one team. Itong one team, baka unti-unti na makakuha ng lead. But then, NAOS naman, tignan mo yung mga otits. So, half armor lang yan para may pambili next round. Ganyan yung mga yan para mas malaki kagad yung masasave nila pagdating sa economy. But as for one team nga, kanina lang din, lamang sila sa mga barel. Tapos yung mga taga-NAOS, hindi lahat nakapag-hiwa-hiwalay. Hindi na hinay-hinay yung kanilang mga sarili. Pero to, tatlo mula sa side ng Catwalk team. You need to watch Huawei or SM at Butulate. Pero nga, after making those taps, always check your corner. Raining ngayon, malalamangan. At ang ganda ng binate kagad ni Papi Chulo just to take them out. Sa iba sila nag-swing. At ngayon, nakapasok na naman nakagad ng A-site ang NAOS. Dalawa kasi sila nang galing na nga ng 3. So akala nila papasok entrada na coming in from A-main na nga ang NAOS. But then, nagpahuli dito sa winner. Muntik nang hindi tumama. Senior Carla is down. It's still 3 players na lang na natitira from one team. 4 naman mula sa kabila. But this retake though, it's taking so many time para lang makapag-decide ang one team kung tutuloy na nga ba sila dahil hindi pa nila makita. Wala silang ka-idea kung sino na nga ba ang magiging next problem nila dahil look at the minimap guys. We have Modger. Unti-unti niyang ginagapang na nga yung Cubby. Nakaabang si the winner for a pick. Yes, the distraction is there pero Modger, oh my God. There was just one opportunity for Sayu para makakuha ng pick-off, para makakuha na nga ng distraction for these 2 players na magmula sa heaven na pumasok na nga for a retake, hindi tuloy nila nagawa. 6-10. NAOS leading by 4. Double-digit score. And 3 na lang kagad at makukuha na nila
yung kanina na gusto na lang i-execute na hindi sila naging successful ay noong hinayaan nila si Papi Chulo doon mag-isa sa may A-main tapos apat silang galing sa catwalk. Pero ngayon, change nila. They put Mojer kagad trying to contest it out in mid. Tapos tatlo yung Otits nandun mismo sa may side ng 3. Tapos si Papi Chulo nga on that paranoia. So it's pretty creative sa NAOS to actually bait on those utilities. Tignan mo kagad, nag-alangan si Rainy together with Sayus kung saan sila titingin. Tapos yung nasa mid part din, hindi nakalimutan na lang nila kagad sa isang iglap. Kaya nakakatuwa talaga na pagdating sa NAOS, there's just a lot of probabilities na tinatry nila and then finally, nagiging successful na nga sila kagad. Ang feeling ko naging mahirap kanina is ang kailangan kasing intindihin ni Sayo is yung mga nasa loob ng site. Pero ang maganda kasing ginawa ng NAOS, they also have a plan B. Kung sakali man, all goes in hell ng players nga ng NAOS sa loob mismo ng site. So kapag nakakuha ng pickups ni Sayo, doon naman kaagad kukuha ng distraction or doon naman kaagad to take advantage ni Mojer, yung ginapang niya coming in from Kobe, coming in from Catwalk, kaya yun ang nakuha niya. But then, yun nga sa take time na ginawa na nga ng one team, natagalan sila na mag-decide na papasok na ba tayo for i-retake. Nabasag na nila yung wall sa heaven, diba? Wala rin silang ginawa. Tapos hindi pa nila na-remove kagad si Mojer out of that previous round. Yun yung importante. Yung cut off that Killjoy, may konting space na pwedeng mag-grasp ng one team. But as for now, sobrang galing talaga nila eh. Kita naman natin, yung reason, yung mga times na pwede lang nila talagang pigilan kagad sa pagresponde itong mga taga-one team. This lineup is made for them at sobrang it actually fits perfectly. Parang Cinderella lang yan na shoes, di ba? Nakuha talaga nila ng napakaayos. But then let's see ngayon, full buy naman na din na pagdating sa side ng 1, pero tignan natin kung mag-grasp pa rin nila to, hinarangan lahat. Pero si Wits, Diyos ko po, nakuha na pa din yun. He got that boost and now Jam may follow-up. Masyado na-excite sana si Rainy to gather on those kills. Tapos Papi Churo nasa taas na ngayon ng Jen. Diyos ko, di bali na naman daw na merong ang blind, ang kabila, meron naman silang kuya mo senior call na pwede nga kaagad umentrada with the recon para makuha nila kaagad yung opportunity na ma-take down nila ang players ng one team kung sakali mang gusto nilang humarap. This is the retake already, 3v5. Ang magiging problema na naman nila dito is kailan ba sila papasok na, pero mukhang hindi na talaga sila. Entrada pa, men, hindi na. Exit na lang daw muna eh. Save ulit. Oh, save na naman, tol. Uy, yung hawak-hawak na vandal ni Chiawe, ano na yan, 3 rounds na yan or 4 rounds na yan, hawak-hawak yan. Grabe. Oh no. 4 rounds na? Oo, atas ko. Or 3 rounds yan, prelude to chaos yan, di ba? Yung hawak niya. Okay. Oh, alam. Panis. And now, NAOS, dalawa na lang, guys. And they will go to playoffs. At ito na eh. Diyos ko. Ay, ang dami pinagdaanan ng NAOS. Heartbroken pa kami nung natuwan sila ng XERXIA. Sorry akin. Para di na ako mabash ni Joshua kahapon. Sabi niya, wag na daw ako mag-cast. Yung ginawa ni Wits. Imagine, ang unang iniisip ng mga players mula doon sa double box is titingnan nila yung papasok na nga from a main. Pero kasi hindi naman niya ina-expect na meron naman magkukuha ng elevated angle kasi nag-elevate na kaagad si Wits doon sa wall na yun. So unfortunately, yun na nga, unti-unti silang natitake advantage dito ngayon ng NAOS na hindi nyo ina-expect to, no? Nag-TikTok Sage. Literal guys, yung mga lineup nakita ko sa YouTube tsaka sa TikTok, ginagawa ni Wits. And you know what? It's if it works, it works. Sobrang nakakainis lang, di ba? Lalo na pag nasa defending, may gantong klaseng search, literal, parang very nerdy talaga pagdating sa mga walls niya. Di ba? It's not intended to slow you down. Instead, it's intended to be aggressive. And it's talaga grabe. Hindi mo siya yung ginagamit pang pang tackle down lang ng retake, pang atake din, men. Yung halo-halo nito ng bubugbog. O kakakain namin ng halo-halo kanina. But ngayon, Chiawe, Recon, tapos may kasamang surprise. So medyo, medyo mahirap for NAOS unless Chia will be able to get one kill right behind. Pero kitang-kita na kagad ni Chiawe yung angulo against Wits. At lahat ng member ng NAOS, wala silang no choice.
partida, kumakamot pa yan si Shayu. Napatay pa rin nila dito ngayon si Wits. It's down 30 to a seconds 4 left. V5 situation in which meron na silang idea or wala pa silang idea kung saan na nga nakapunta si Ja. We had the paranoia, yes, pero hindi niya kasi alam kung meron pa ba dito papasok pa coming in from mid. Nakaabang Chawe, yes, makakakuha ng triple K. There's also the double pick coming in from Rainy all the way from backside, but it's all up to Papichulo. This time with the double pick. Tumiming naman si Yanli. Still a good round para sa side ng one team, pero imagine what Jack could have done kung sakali mang hindi nalaman ng one team na nandun na pala siya sa city area na meron na nga one team. At kung hindi nag-null command, yun nga si Yanli, kasi nag-null command siya. So lahat, wala kagad magagamit. They need to stall time and they need to pin him down. Pero wala na nga kagad. We've seen that right now. And looking at this, NAOS, ito na yung mga moments na dapat talaga matapos na nila to ng magandang istorya. Lagyan na kagad nila ng closure against one. They have the rest, they have the Blade Storm ready naman. Pero sabi nila, konting ingay lang sa B. B isn't successful for us. But the mid-tech together with the 3-tech, I think that's gonna be successful. But as for Ja, tingin-tingin lang. Pero ingat lang kayo dahil baka ma-one-tap kayo ni Sahayu. Oh, nakaabang na rin naman na si Nadja. We have the Blade Storm on his hands. Bumak away na lang muna si Nasayo. Wala siya ka-idea ngayon dahil sa smoke na yan. Pero ngayon, unti-unti na kasing ginagapang nila Nadja. I think he still doesn't have any idea, but with that utility sa binabato na nga sa kanya, back away na lang sila muna. Dalawa lang kasi ang makikita here in B. We have the Mollies already raining para hindi na nga kaagad makapag-retake ang one team. Pero wala pa rin pala magaganap dito. Wala munang ulong tutumba. Ganda ng ginawa. Slow sa mid. Alam nila dun yung Jet. Harang kaagad sa setups. Lahat talaga, it's working well. But as for Wits, he needs to get that distraction ready. At yun, naping na nga niya, natimbrehan na niya. Saan yung iba't ibang miyembro ngayon ng mga taga-one team? Pero nga lang, huwag kayo maging reckless sa side ngayon ng NAOS. As we only have Mojer together with Senior Carl going up against 4 members. Pero finally, hindi din siya na-surpress. Mapapaback sila pero sinamahan ng paranoia pero nga hindi kagad na swingan. Ang Senior Carl gets that wall bang 2v2 sa isang iglap. And it's all up to Senior Carl to clutch it. Kaso nga lang hindi nila stall yung time. At wala na siyang no choice. Wala na rin siyang nagawa kaagad. It was a really good distraction, really good bait and switch na ginawa na nga ng NAOS all the way from inside of B. But yeah, unfortunately kasi, kumunik yung utility, kumunik yung paranoia na nagmula na nga kay Rainy and to Mojer. So unfortunately, hindi siya nakatulong kung sakali man na pwede sana siyang makapag-pick from one team. Pero ang nakikita ko from one team, ang tagal lang pwede nilang gawing execution after that paranoia. Parang nag-delay sila for a bit of seconds, pero buti na lang din still na ilang beses pa rin naman silang nahihirapan naman kumuha ng retake laban sa NAOS. Kung ako din dapat kay Jay, di ko na talaga medyo tinignan na yun. Alam naman niya na may call na at least may mga tao kagad dun, diba? So medyo draining to, but NAOS, it's already 11-8. Siguro after this round, good call na siguro tactical timeout na sila kailangan na i-call kagad ni Amex kung anong pwedeng next strat na kailangan nila i-execute. But then, here it is. Lockdown is real. They need to stall time sa side ng NAOS. Sira na nga din. Open pa kagad yung door. Nilabas ang paranoia pero walang nangyari. Buti na lang kagad. Jat tries to clear at least one. Titisin niya yung Nano Swarm. May kita siya ngayon dahil currently detained at hinahanap pa niya yung isang miyembro. Pero pwede niya niyang i-call kagad kung saan yung mga little bits of that information. Oh, yun na sana yun. Ang ganda ng pwestonahan ni Ja para lang ma-take down si Rainy dahil alam niya na kung saan siya magagaling pa. We have still the operator at hand mula kay Sayo. Tingnan natin kung makapagaman niya pa ba yan. We still have the recon na walang makita na kahit na sino dahil ang bilis na lang din umexit na dito. All the way from Refrigerator is Mojer getting in that kill. Winner with a free fire. Getting in that double kill. Kaya ngayon, itong dalawang na ito nakapag-crossfire na nga but unfortunately, it's still not happening in favor of NAOS side. Sayo though, ready na rin naman na para makakuha ng dalawa. Now a round na naman para sa one team. Yung post-plant ng NAOS, nagsisiksika na naman sila. Yan yung nangyari. They really need to stretch out. Maganda naman yung ginawang space ni Jai. Pero it doesn't rely upon him anymore. Look at them.
they're stalking around here sa may gen together sa hell side. Good naman to actually get those swings ready, but then hindi pa nila kagad na pin down yung galing sa may door. Di nila nakuha si winner, kaya talagang na-pinch sila inside. And this is where NAOS, sabi na nga, nakita na natin, there's the call already coming in from Amix. Kalmahan nyo yung post plant natin. Panalo tayo dyan. If only some of you have decided to go around in A main and planted it out for there, pwede silang mag-2-2-2 na actually contact, dalawa nasa hell, dalawa kagad nasa heaven side para lang mapin down din yung manggagaling sa door. So NAOS, ngayon talagang time na dapat makapag-recover na sila ng maayos. I really loved what happened earlier para sa side ng One Team. Akala ko wala na nadedetect mula doon sa NAOS kasi kanina naka-exit naman si Papi Chulo all the way from up top ng generator. Nakababa siya Pero ang naging problema, natagpa rin pala siya ng recon kaya nag-free fire si winner. He took the advantage na nasa harapan niya na, so gagawin niya talaga iyon para lang din makuha nila yung ilang multi-kills na laging pumupunta sa kanyang pangalan. Kaya it's such a really big impact. Kaya hirap ngayon ng NAOS. Kung natapusin ito ilang rounds na lang din at may equalize sa kaagad ito ng One Team. 11-7 to guys and 2 rounds ang nanalo yung One Team against them. But then, let's not deny na this map pick sa One Team to Yung Ascent talagang specialty map nila. Nakita nyo ba yung win rate nila? Ang pakalaki. 100% na this is like a trial for NAOS. Mag-work pa rin ba to against One Team? Okay pa rin ba siya? Latter parts ng game, magiging malambot ba tayo or hindi? Yan yung mga problema Kasi usually, kapag sa ganitong lineup nga, kailangan nila mag-step up talaga ng pagdating sa tutok kasi talo talaga sila. Flash pa lang, 3 na kagad yung meron sa One Team. Just to deny those aggressive pushes coming in from Wits together with Ja as well. Pero si Papi Chulo, kailangan ng konting step up talaga. Yun nga ang nagiging problema, yung util play na gusto nga sana namang deny laban sa NAOS is there. We have the blinds, we have the recon. Yun naman pa, nagiging problema ng NAOS kung paano nila i-execute yung kanilang sarili kung paano sila papasok. Parang feeling ko nung after nilang ma-null command ng players from non-team ni Yan Lee is hindi sila makagalaw. Ipit na ipit sila earlier from the previous round. Walang nagawa si Ja all the way from city area na nga nandito na nga sa B. Tapos hindi pa sila nakakuha nga ng info agad-agad once they wanted to go in for the execute, once they wanted to go in the site para makapag-plant. But speaking of going inside of the site, ito na daw, hindi na daw magiging problema yan dahil narinig na natin yung dash coming in from Jad. There's also the Hunter Fury na nakakonect na nga kay Senior Carl and Rainy. He was able to take him down. Now he's still alive dahil lang sa rest. Meron na nga si Wits. Si Papi Chulo naglakbay aral. Naglakbay aral. Uy, pero ang tagal ng NAOS. 12 seconds na lang, guys. Pepadali lang sila. The decision to make this, it's not gonna work anymore. At hinighlights lang sila ni Sayo sa Siget at 4K. Dapat kinumit na nila. Yung B-side, alam naman nila na dalawa yung nasa boathouse. Hirap panoodin ng round na yun. To be honest, I didn't really expect na dediretso pa sila going in A. Yes, we kinda acknowledge siya. Pwede sana, pero kasi utility-wise and yung impact-wise na meron na nga from Saya and the rest of the gang. Look at this man! Was able to tag in 4 players. 3 players pa nga lang mula sa Heaven. NAOS, kailangan nyo mag-reset dito. Dapat talaga kinuha. Nakakuha na si Papi Chulo Galing sa may kabi, dalawa na yung napin down niya. Imagine, obvious mo naman na nasa site na lang yung dalawa. Diba sana kinontes and they still have the utilities. And this is what exactly happened against Boom Esports. Ang dami pang kaba. Pero ginawa kasi to para sa watch party. Shout out nga pala sa watch party ng NAS. Intense, di ba? Grabe, kahit kami, hindi na kami makahingi. Para at least hindi naman daw one-sided matatapos yung game. Parang naman, makakabat pa rin tayo makita kung ano ba yung pwede na nga mangyari. Pero nakakakaba yung pwede na nga talaga mangyari. Dahil Yanni was able to take onto Wanja. Yes, nakakuha nga ng trade. Pero kasi ready na rin naman na si Papi Chulo with that pick. It's still down to a 3v3. So let's not disregard yung mga utility. Since with that slow, hinder tuloy si Wits na makakuha ng pick. Alam na nila na nakalagpas si Chowei. So now, it's all up to their tutok kung makapag-respond kaagad. Pero it's not happening right now. Good trade though coming in from Wits. It's all up to 1. Sayo na lang ang natitira.
Si Sayo pa yung natira. Mag-ingat kayo, Naos. Alam nyo na dapat yan. You don't isolate. You won't isolate. Dapat yung mga ganitong plays against Sayu, dapat talaga ma-handle nila to ng maayos. And now, Moser finally takes the trade against Wits after that cloud burst. Tama naman yung swing. Pagdating kay Wits doon, at buta na lang naka-follow up. Sabi ko nga, wag nilang i-isolate. At tama naman yun. And finally, match point na sa side ng NAOS. What I like about NAOS is that yung mga times na gusto nilang i-take advantage, yung mismong utility na ginamit na nga ng one team against them. They were talking about the Cloudburst nga na meron na nga ditong ginamit si Sayu laban kay Wits. Pero yes, kahit napatay niya naman si Wits, there was also a good trade dahil magkalapit lang din kaagad sina Mojer. So, as you've said, hindi sila nag-isolate in a fight, kundi talagang tinake advantage nila na alam nila lang saan manggagaling na nga si Sayu. Si Sayu nakakatakot pag siya pa natin natitira. You know that it's gonna be like a big clutch moment. We've seen that from a lot of teams. Trinay kaagad ni Winner ngayon makapag-wallbang. Pero mukhang wala. Pumasok na si Ja. They try to take control ngayon sa mismong B-site. Pero kailangan nila mag-ingat. May nakaharang na nga. Diyan na naman di makuha yung first frag. Pero finally Mojo takes that. At ngayon, kailangan nila kunan si Chihuahua. At meron pa ba kaagad naharap sa kanya? Finally Mojo, napakainit na. Hindi na killjoy yan. Tawag dyan, duelist. Duelist na daw siya kaya talaga itabi nyo ako na dahil si Wits makakakuha na rin naman na ng isa. Dalawa na lang kaagad na natitira mula sa kabila. Pero ano pa ba? Yung pwede na lang gawin na dahil ngayon namuli pa nga sila. We have still the paranoia at hand coming in from Lady. Pero kasi saan na nila yan? We have the drone connecting into one. Kaya naman take advantage ito on the senior card. We have the Hunter's Fury and si Kuya Mowitz ang nakapatapos pa sa kanilang buhay ngayon. Umarangkada, umariba. Now takes game at number 1 and they are officially in the playoffs. Welcome Naos papunta sa playoffs. It was a rough journey. Kinalaban mo magkasunod. Malalaking team, XERXIA. 2-1 nga sila. Kamuntika na nga sila. Kagad manalo with a clean 2-0. At pumunta pa nga sila sa kamay ng boom that they were able to survive. Yung bind map nila napakagrabe. Pero hello sa mga upwards natin kay In. Siyempre. Tsaka kay Ate Nolin. Kay Nolin, hello. May bebe buff. Pero ngayon, napapunta na nga sila kagad ng playoffs after this first map. Congratulations sa NAOS that time. Sobrang worth it ng Ascent comp na to. Naglaruan ang puso doon namin ni Sipa ng one team. They really tried to make their best happen here na makuha nila yung comeback. But then, nanaig pa rin kasi yung mga crucial na utility usage dito nila Wits. We're talking about the wall na lagi nakakapang-elevate nga, nakakapang-kuha nga ng boosted angle. Laban na nga dito sa one na hindi nila ina-anticipate na yun pala yung makukuha niyang vision. After that 11-9, good timing para kay Amex na kagad. Sa timeout na yon, kailangan natin mag-rework ng something. Although nabitin lang sa time, and si Sayos nakapag 4K. But I really do believe yung sa next round na yon, nagbago lahat. Match point, sinave na naman nila kagad. Galing sa Amin si Papi Chulo noon on that round 23. And napakaganda ng execution na naman nila. On those latter parts, sabi ko nga, kahit nahihirapan sila, yung pagdating sa knowledge, pagdating sa experience sa mga players, mas lamang talaga sa one team. Pero as for one team, this is their first LAN tournament in a big scene. So congratulations pa rin sila. Pero huwag kayo nga mag-aalala. Meron pa tayong map 2 at baka mamap. Totoo yan. Ang ganda pa rin naman ng execution na ginawa nila. We had the momentum earlier. Siguro nga nadali lang sila ng maagang lead na kinuha na nga ng NAOS against them. So it's still a good run for one team. Pero still, pasok na kasi sa playoffs ng NAOS Esports. Magbabalik kami ng ilang sandali. After this break, I'm Hannah Glazer, the Double E. Kasama ko ngayon si Ray Ray.
mga kaibigan, and it's a very, very good day today because with that map win, guaranteed na ang slot for playoffs para sa NAOS. So from that map alone, panalo na tayo, guys. Such a huge relief to know that, it didn't, parang hindi na kailangan natin mag-antay bago baka pumunta pa sila nung yung mga ganun na second map pa, ganun. Talagang they did it on the very first map. Yep. Ginawa nila na may Sage dito sa Ascent. Isang throwback ng 2021 na composition. Pero bakit nga ba ito nag-work? Tingin ko, malaking bagay na nakaipon sila ng 7 points nung first half. Tapos ginamit nila sa mga important, like pistol round, for example, tapos sa mga eco, yung mismong wall para pigilan yung One Team Esports. But of course, One Team Esports, di naman basta-basta naging madali ang laban para sa NAOS. They still got 10. Yeah. That's right. 13-10 nga ang ating scoreline dito sa Ascent. And boy, it was not an easy one. Pero I do wanna highlight yung hinighlight natin din kanina na one team has this, they need to ramp up. They have a very slow start. Pero sa side ng NAOS, we saw how on fire they were from the get-go. Wits naka-ace ng round 2. Papi Chula, 4K in round 3. Si Jan, naka 4K din in round 4. NAOS was just really like in it to win it today. Ang gusto ko talaga kay NAOS is that pag nakikita nila na hindi gumagana ang isang plano, I think that was probably 3 consecutive rounds na natatalo sila. They got to plant the spike pero natatalo sila sa post-plant. They immediately shifted gears. They're more patient. They play for more time. They extended. And I was a bit na-concern ako dun sa isang moment na, di ba? Si Xiaoyu, was able to kill 3 people kasi 10 seconds na lang. They had to run towards A side. They weren't able, they couldn't hit and eliminate Xiaoyu, but at the end of the day, they recovered. Hindi sila nag-call ng timeout. Nothing. They just went, played the game, at nanalo sila. And ang pinaka-notable dito para sa NAOS, maganda yung strat na ipinakita nila. But at the same time, mainit yung kanilang tutok. 38% headshot percentage para sa ating top fragger for NAOS. All over, dun sa mga players na nakita natin mula dito sa NAOS, kapag nagkaroon ng mga gunfight, parang masabi kong 75% of the time, sila yung nananalo. Siguro, minsan lang talaga pag naunahan sila ng peak whatsoever, dun sila na all-outs. But overall, maganda yung tutok ngayon ng mga members ng NAOS. Oh yeah, absolutely. And even looking at our MVP dito na si Wits on that Sage, usually nakikita natin sa classic Sova, especially pagdating sa Ascent, pero nag-pivot siya. And again, when we look at the Sage in such a composition na meron Jet, na meron Omen, tas may Sage pa with a lot of creative walls, nag-i-increase yung what do you call this, variables kung saan pa pwede itong tumambay si Wits. Nag-i-increase yung parang verticality options. Kaya parang, ayun, it feels like one always kept guessing kung saan si Wits tatambay. That's right. And there were many times then Wits was able to catch them off guard. Yeah, that was actually the start of his ace, actually. Medyo questionable yung Sage pick, but in the end, Wits made this pick very, very valuable. And again, looking at how solid NAOS is looking today, very excited for their own map pick, which is going to be split here. Woo! Nakaka-excite, diba? Alam mo, must win to para sa one team. The last 2 maps, must win para makapasok sa kanila. At may chance ngayon ng NAOS na i-eliminate ang one team. Grabe. And what's really scary about this is split. Sabi nga natin, magandang mapa to para sa NAOS. Pangit na mapa para sa one team. Why? Kasi one team, nakita naman natin dun sa mga past split performances nila, hindi ganun ka-promising. In fact, parang shutdown talaga yung kanilang dual-duelist comp. Yun nga, parang syempre after assessing, nakita ng NAOS Esports, do we wanna pick Pearl? Kasi usually ito yung preferred map pick nila, di ba? Especially hindi siya decider. Ito talaga yung map pick nila, especially na BO3 series pag naban yung Fracture. So it was a choice of whether or not we want to pick something na nahirapan ba yung enemy or something that we're always comfortable at. At pinili nila yung split. Si Wolf yung, ikaw yung nagsabi nito kanina na parang, yesterday fancy. It was, again, coloring book style. Lagay lahat ng smoke pag nag-aatake sila sa B. Just funnel them, force them to stay at backside, and then sa tutok na lang kayo mapupunta. Kasi nakikita natin na they always want to go through the mains. Walang mid na nangyayari, walang mid switch up na nangyayari. So feeling ko NAOS is very confident at gaining mid control and just funneling and focusing on sa site mismo. That's right, and we even saw dyan sa Ascent, Ja was able to control mid all by himself. That 1v4, yung 1v4 na yun, it just shows you that they had to give up mid there. It was really hard, but going on to split, although
although na this is more now as favorable, we did see na-point out mo din kanina, Riku, that this is where we saw Xiaoyu warm up and nag-ramp up din siya dito sa Ascent. If you remember that play on Heaven, naka-4K siya. And it was just very scary. I know in that moment, lahat tayo, we were, very on edge here. And seeing na nag-ramp up na ang one team, so still seeing that they are gonna bring an even harder performance dito sa split, but still feeling very confident here for NAOS. Yeah, hindi nga pushovers talaga itong one team esports. Nakita nyo naman when it comes to their firepower, when it comes to the willing capability, nandun talaga sila. There are a lot of hero plays. Madaming mga hero plays from specific players. Tingin ko heading into split, hopefully ay may natutunan sila from their past losses. Maybe kung sakaling nagsasuffer talaga sila dun sa kanilang Jet plus the race na alam natin, Jet hindi ganun ka-favor dito sa split pero pinipilit pa rin nila. Maybe that will change today. Specifically against sa team like NAOS na hindi ever stingy sa controller. Minsan nagda-double controller sila. Yeah. Curious nga ako kung ano magiging composition mamaya. Kasi yung ginawa ni Fancy, they made sure na meron at least Sentinel with that tripwire for that double duelist para to slow down at least that push kahit papano. That's right. Pero makakita natin yan mamaya depending on how our game goes. But for now, we are going to be throwing it to a very short break. But stay right there because we'll be back with game number 2 of NAOS versus One Team Esports. Welcome back mga kaibigan, and we are just about to start our second match between NAOS and One Team Esports. Pero again, we are gonna be going here on to split. Very, I'd say very iffy still with the way that kung gaano this series has been very close. But again, NAOS is looking very solid here. But in terms of picks, we saw a Sage. Is there any random picks na we're expecting here on split? Pinaka-random siguro. I mean, two ends of the spectrum. Random pero it might work is the Cypher for me. Yeah. Random but it's too crazy.
is a chamber perhaps. A chamber. Oh, chamber. Actually, no, kasi parang dalawa yung rota na pwedeng gawin niya, no, 'di ba, ni NAOS na parang usually nakikita natin sa VCT Pacific. Halos people are spamming the exact same composition when they arrive at split. It's always that double duelist, double controller. And it feels like it's such a classical move and halos wala na yung Cypher. I think this is one of the instances na nakikita natin ulit si Cypher at gumana. So, I guess yung question is kung ano kaya yung mga controllers na pwede nilang, kasi there's always that choice of that Viper, Astra, at syempre pati na rin yung Omen most likely. That's right. And speaking of controllers, I think we're definitely going to be seeing some here, but that reminds me of yung game nila versus Fancy United yesterday. Remember those retakes that seemed impossible yesterday? I'm thinking na, again, one team is going to be facing NAOS, and we know NAOS is, the king of the retakes here. Yung buong Pilipinas talaga, that is their style. We are so good at retaking, and I think na one team definitely could not hold it out yesterday against Fancy. So I'm very curious to see kung they applied something, they learned something from their match yesterday, because it's definitely not going to be easy against NAOS. Pero tulad ng sinabi ko kanina, ang pwede nilang ma-learn bigla is wag na sila mag-rely sa double duelist. Parang, especially knowing na team na retake team ang NAOS, diba? So expect na magkaroon double controller dyan, whatever. I think ang in-expect ko dito para sa One Team Esports, especially di ba nagkaroon sila ng sub, most likely they're gonna be sticking with maybe double controller, single initiator, then a duelist, perhaps Sentinel. Maybe Sage ulit, no? Baka, Xiaoxi is gonna be there, the Viper main. So baka magkaroon ng change-up para sa One Team Esports. That's right. We actually see very different performances from these two teams. I think whenever we see Yanli medyo offensive on one team, but for Xiaoxi, I think that they definitely go on that more defensive and more structured. I do think that one team is way more structured with the presence of Xiaoxi. But here, I think they do need that here on Split, especially with the fact that mas compact yung map. Kailangan nila ng dalawang controller. At ito na nga yung composition na sinasabi natin. Si Rainy, absolutely stellar performance dito sa Astra. Hopefully, he can definitely keep it up kagaya nung last time. Pero pagdating naman dito sa NAOS, it is going to be that single duelist on the hands of Ja as the race, and for the KO naman yung parang diferensya kung baga. Settling for, again, that Astra Viper pero classic double ini. I mean, I think this looks like what we're seeing from Fancy United. Si Wits ang nizi nila. The core of the gameplay that they plan here, it revolves around Wits' pick. We saw it with the Sage. We're seeing with the KO. It's definitely going to make a huge difference, especially against this Viper and Astra Sky combo that you have here from One Team Esports. Malaki na coverage. Imagine yung 0 point pa lang, pwede mo nang tanggalin agad Showstopper, Blade Storm. You can shut that down. And of course, bibigyan kayo ng free pass para matagal yung mga control on post-plan scenarios. Null command sa gantong kaliit na mapa. At least hindi mo mali. Kasikip na mapa. Sobrang taas ng value. Gustong-gusto ko tong pick ng KO para sa NAOS Esports. Easily mapapunish sana siya without Sentinel, di ba? But knowing na wala ting Sentinel yung kanilang team, tapos naka-double duelist pa, parang hindi sila mapapunish dun sa kanilang KO pick. Yun nga. Feeling ko napaka-importante talaga nitong KO pick. The knife, the suppress is so important versus this fast composition ni one team. You can imagine the race, the Jet just going in, speed through. And so, ini-expect ko, paano nila isi-slow down ito? That's right. Well, now's the time para for NAOS. Pero oras nyo na, Honey Glaze and Ray Ray to cast game number 2. Kinaba naman ako ng oras na namin. Grabe naman. Ayaw pa namin. Huwag mo na gano'n, Revia. Pero oras na nga para namin ang akuin itong game number 2 kung saan nasa lead na nga ng NAOS Esports itong series na ito. I'm Honey Glaze to Double E, by the way. Kasama ko ngayon si Ray Ray. At makikita na natin kung magpapatuloy na nga ba tayo for a 2-0 possible para sa NAOS Esports. Di pa natin nakitinggat ng kompa. Modger on that initiator, tapos KO, tapos si Jasa Reyes. Okay, nakita na natin yan mas in other maps as well. But then this is something new, a new fresh perspective sa side ng NAOS. Something one team didn't expect most likely. And may rason kung bakit kinuha ito ng NAOS. Nakita mo yung Twitter nila? Sabi, playoffs bound ang beshi ko. Totoo.
Sabi ng may pa-cartwheel pa. Sana tumambling si Wits mamaya kung i-interview kailangan siya. nila gawin yun kasi playoffs bound na sila. But now, ano kaya yung magiging play ng NAOS dito? Sabi ko nga, surprise factor to. They haven't touched split for a while ever since VCT PH, di ba? Parang binanata nila to. Always banning 4 times around. Lagi nilang binaban itong split na ito. At kung tutuusin, nasabi nga ito nila Wolf earlier that this KO pick can make a huge difference laban sa one team na again, they're on the attacking side. Pero ano mapapala nila kapag na-atake ka agad sila dito ng recon or rather ng 0 point para hindi nila magamit agad yung kanilang mga utilities. Or nagkakamali pala ako, sina one team pala ang nasa defense. Akala ko yung defense NAOS. Oo nga. Baliktad. Nagulat din ako. Okay. Sige, lahat sila pinipinch na nila mga miyembro ng NAOS. Finally, Wits gets that opening. At naging lahat pabor na ata sa side ng one in a way. But then, Wits finally getting that against him. Sa sobrang bilis ng match, pati yung kalaban, pati yung nag-o-observe, nalito na din. But then, all in all, sabi ko ngayon, mga counter flashes sa mga, ano na yan, surprise na yan, sobrang magbibigay yan ng disadvantage sa one. Nalingat lang ako saglit na wala na kaagad yung mga players ng one team. Doon na nga talaga magmamatter yung mga blinds. Especially, we have a double initiator setup na kung saan man napakahirap i-adjust yung sarili kung paano mo ba anticipate kung saan manggagaling yung mga blind. Again, we have that lines coming in from Wiz, tapos si Mojer pa dito na anytime makakuha din naman ng info. Yes, meron nila namang Sky mula kina Xiaowei, but will it be enough? Lalo na't ngayon na makakalaban nyo naman ay unti-unti na kaagad nagpa-push away from their boundaries. Dahil this time, it's Papi Chulo lang naman na gusto lang namang mag-hold all the way from A-main dahil kumulit ang one team. Ito na tuloy aatakihin ng NAOS. Tiniktakan ni ni Xiao si Papi Chulo. But then, finally, there's the frag coming in from Ja. Papasok na sa kagad ang mga miyembro ng NAOS papunta dito. So may A-side na naman muli. At ito compared kasi sa Binas, madaling mag-clear ng corner dito. Kasi nga, ang dami mong flash. Yung suppress mo, pag nakuha mo kagad yung suppress, here's sa mismong A-tower. Talagang mafi-freeze itong one team. Totoo. Lalo na't kailangan pa naman i-activate yung utility ng isang Astra para magamit mo man lang yung mga stars niya in case na makapag-set up na dito ng pang-cancel or pang-delay ng entry from NAOS Esports. Again, we see the... grabe naman yung monitor. Sorry, nagulat ako. Wala nang mukha na nakita, men. Men, parang sila bigyan ng mama chup-chup yung Ayan. Ito ang sinasabi natin pagdating sa coordinations coming in from NAOS. It's going all too well in layering players from one team na gusto lang naman pumesto sa loob ng site na dinedepensahan nila pero hindi sila makapalagpa. Now, they have the Trailblazer. Yes, may idea na sila but then hindi naman alam ng NAOS kung saan na nga ba papunta. Si Sayo, may info na kaagad coming in from Wits. There's the pick coming in from Mojer. Pero this time, magbaback away lang dito si Sayo. Good decision made dahil kung sakali mga casualty na naman ang maibibigay sa one team. Alam niyo si Senior Curl, isa yan sa best na Astra player ever, guys. So talagang the fact that he's on this controller, sobrang dami talagang perfect timings so mabibigay niya. Knowing na dati din siyang duel, so he knows kung ano yung mga plays ng kanyang mga teammates as of now and how he can help them. Pero oh my goodness, huwag kalimutan si Xiaowei ngayon, he was able to take down Ja, leaning towards that 4v4. At si Papi Chulo sabi niya masyado kang makulit. Free gun pa nga by the way sa side ng NAOS. But then, Rainy, half on HP at na-meet up kagad ni Senior Carl. 2v2 pa nga. But then, sobrang low. Pag bumagsak tong mga tagaling rafters, GG. GG ka agad. Kaya naman, all the way from backside na lang sila manggagaling ngayon. Papi Chulo and Mojer, gusto nila ma-action na buhay. Abulin namin kayo. 2 players sa kanila ngayong natitira from one team. Ganun na rin naman na from NAOS. Alam na nila kung saan manggagaling na nga ang dalawa. Dahil una sa lahat, we have Papi Chulo getting in that kill. We have that pick. Low on Asian agad. 5 na lang ang natira kay winner. But plisan ng bala sa tenga. Patay. Tutumba talaga. 3 rounds na naman sa NAOS. Papi Chulo. Na-clutch na naman. Ganun, next time nga pag maglalaro kayo ng Valorant, ganun kalapit para maging kasing lakas si Papi Chulo sa clutch. Kasing lakas niya pagdating sa Viper niya. And TPH,
kanina, hindi natin sobrang nakita that yung Papi Chulo kasi mas coordinated nga yung play ng NAOS. Lahat sila may sariling way. Pero na naman pagdating kapag naka-Viper talaga si Papi Chulo, anything can happen. That was a full buy round onto the side of one team, yet NAOS was able to take them down. Oo nga, free upgrades pa nga, diba? Nasabi mo na. But now, oh my God, double pick yun. Pero double din naman silang mag-kill dito ngayon sa mga bala lang ni Papi Chulo. Wala pa nga ka-damage ngayon sa kanyang 8-face, sa kanyang armor. Bawas naman kahit armor nandun! Ilan na kaya highlights kaagad ni Papi Chulo? Parang 2 rounds na so far. Pero to si Senior Carl, sleep well ka muna. Sabi ngayon ni Xiaoxi, pero nga lang napakalayo na ng mga miyembro ng NAOS. Nakuha na din kagad yung information kung nasaan si Xiaoxi. And now, they are just waiting for them. Once again, ang daming flash yan. 4 na flash sa isang round. 5 pa nga or 6, lalo na kung nakuha kagad yung load, diba? But then, antok pa. Nakulangan sa sinigang buff. Nakuha pa tuloy ng baril si Xiaoxi, but then tinapos si Papi Chulo. Ace mo na! Hindi na yaw ibibigay ni Rainy dahil syempre kanina nakakuha na sila ng ace nila. So now, they have the info. I think that's it. Pero kanina si Rainy, napaka-crispy ng mga totok niya earlier. I really love what happened nung galing siya ng vents, paakyat ng rope, and then was able to take down someone na mas mataas yung angulo against him. Ang hindi lang sana na nangyari for one team here is nag-overpush sila, nag-overcommit sila from taking down Papi Chulo. But then again, little did they know, Papi Chulo can be the main anchor na kaagad ng NAOS from the flanks na pwede nga i-execute nila na-cancel tuloy sila sa pagpasok nila or sa pag-exit nila doon. Round 5 pa lang, HG, 10 kills na kagad si Papi Chulo. Oo. Grabe naman. Times 2 ng round natin ngayon. Ja tries to captivate mid. And this is what happens kapag wala kang Sage. Kapag wala kang anything. At hindi ko alam kung horror movie ba yung naririnig ko. Horror movie kasi yung Valorant minsan. Grabe naman nagulat din ako. Quality ng audio na yun. Rinig mo yung aircon dun sa vents, men. Natakot ako. Parang alam mo yung... Parang parehas kami. Kung nakikita nyo kami guys, parehas kami natulala. Ano yun? Yun pala, again, naintindihan ko naman, galing vents. Ano bang meron sa vents? Aircon. Oo, diba? Ito exhaust fan. Diba? Para di mainit. Mainit ngayon galing. Ang galing. Impressed kami. Sorry, ngayon lang namin narinig kasi yan. Hindi kasi namin naririnig. Kasi high quality yung headphones namin sa bahay. Sorry. Bilan nyo kami bago, baka pwede. Pero ngayon, mga tap ngayon, pwede na, pero na-surpress na flash pa, diba? Ang dami talagang mako-contain yung mga miyembro ng One. Pero good shot mula ngayon sa mga miyembro ng NAOS. Pero nga lang, let's not forget, Sayu right now is right behind. But then Mojo is up there. And may Seekers na nga din kagad. Natakil pa ni Xiaowei ngayon. Naglabas din siya ng Seekers. Alam na nga din niya kung nasaan yung isa. At contained na naman ngayon ang mga miyembro. Pero nga lang, nako, Senior Carl is gonna go down. And it's all up to Papi Chulo to clutch this. I-isolate niya mga pero nga lang, winner takes him down. Sorry. Ngayong, sige, okay lang, Papi Chulo. Ganda ng round na yun. If I'm going to be honest, ito na naman yung katulad ng nangyari kanina. It's almost a deja vu in which 4 rounds tuloy-tuloy for NAOS and then 1 round for one team. Pero dito sa round na ito kasi, I really love the coordination upon the utilities itself kasi para lang maka-entry ang NAOS. Why? We have the 0 point. We even have the blinds coming in from Sky. Tapos susundan mo pa kaagad ng pang-deny na or ng pagpasok niyong dalawa ng mga duelists from the side of NAOS. Yun ang maganda yung coordination and then the follow-up. Ngayon, umaanakada na naman na si Jia with the push, with the flights all the way from mid. Tapos andito na kaagad siya with the showstopper with the Trailblazer getting down onto Xiaoxi. Kaya ngayon, -1 na kaagad ng 1C. Uy, mga anchors ng B-site, si Xiaoxi kagad. Pero nga lang, ang problema talaga dito is yung dalawang duelist ng one team. A winner right now! Na-timing na naman ni Papi Chulo. Alam mo ko, ayoko nang pumush. Kung si Papi Chulo yung katapat ko, ayoko na. Parang nangihina ako kasi sobrang accurate talaga ng mga flanks niya so far. And especially here in Split, when the map is really small, it's so cramped that there's just a lot of opportunities as well for your lurker, diba, to come in. At ngayon, lahat sila papunta na naman kagad sa A site that it's gonna be a 4-3 situation.
Lalo na kapag yung mga utilities pa, di ba? Na, lalo na from our initiators, Trailblazer lang, enough na kaagad for an entry to make sure na kanila at control na kaagad nila yung site. Kailangan nila mag-ingat though. We have the jump pick coming in from Papichulo. Good trade coming in from Roger. Kaya naman, 3 laban sa 2 na lang ang natitira. Kaya pa rin ba ng one team ngayon? Lalo na't napanalo nila yung previous round kanina. Pero ang problema, medyo ipet na rin naman na sila kung saan pa sila pwede pa manggaling na. Ja, ayusin mo dyan. Kanina, one-tap ka ng Sheriff, ha? Pero may Cosmic Divide pa ngayon sa Rainy. Mayroon din kagad si Sayus. So he's just waiting for that opening, but he really needs to check all the corners and finally get it. At ngayon, Rainy na lang kagad. If I were him, I'm going to save it already. Pero na-suppress na nga lang kagad siya. No leeway already for him to get this. O, di ba talagang inaabuso ng mga NAOS yung kanilang utilities para lang talagang ma-shutdown yung double duelist na yan. When it's already in front of you, take advantage of it already. Dahil meron naman kayong 2 initiator, diba? Imagine yung mga entries na papalaganap nyo time and time again dahil nga meron kang Trailblazer na kasunod na nga ng entry na gagawin nga nila dyan. Tapos, hindi naman siya nagdadalawang isip na entry ka agad siya na papasok siya sa vents, kukuhanin niya yung space, and then overwhelm players from one team. At yun yung consecutively na nangyayari. Yes, you may have double controller setup, you have the smokes, yes, pero ano ba kasing bisa ng mga smokes? Dadaanan lang yan ng mga blinds ng players dito ngayon ng NAOS na dire-diretsuhin lang din kaagad eh. Talagang di ba usually ang para ma-take down mo yung double controller, you gotta have more accurate flashes, but here for now, they dealt with how to contain yung raise, how to contain that jet. Okay, magdo-double initiator tayo. Go with those fights on where pwede silang ma-suppress, tapos i-flash mo rin kagad muna with those quick flashes coming in from that sky, tapos with that Trailblazer. Ang dami talagang leeway. And so far, walang magawa talaga si Winner. Si Winner talaga, feel ko, sabi nga ni Vil, mag-change IGN na siya. Kasi mukhang medyo olats talaga. Alam mo, hirap panindigan, no? Lalo na natatalo kayo sa mga rounds dahil hindi na talaga maitatago pang natatalo sila sa mga rounds. Dahil look at the lead. 5-1 lang naman. Tapos, tingnan mo naman ang kay Papichulo. 11-3. Nakita ko nga may nag-react sa ating live stream. Shout out kay Miss sa Bebe Loves si Papichulo. Ayan, nanonood din siya. So, ang dami talagang supporters eh. Ayan, si Miss Johanna. Johanna, letter J. Nakabahan ako mamaya kung sino yung Oo, si Johanna. Tinignan ko muna ba kasi ibang pangalan yung masabi ko. Kasi dati talaga nalito ako. Nung SPE pa sila. Napaikot-ikot pa yung pangalan ng mga jowa. Sorry sa akin. Pero ngayon, nalito lang. Pero NAOS, mid-control lang talaga eh. Walang Sage eh. Oo, yun nga. Kanina napagamit nga ng NAOS na lagyan nila ng value yung Sage earlier with all of those walls and all of the impact na ginagawa nga ni Wits kapag boosted na siya on an angle na hindi ina-anticipate ng one team. Yes, na-anticipate nila later on pero it was already too late. Now, will it be late for one team na maitrifty ang NAOS dahil look at this. We have a 5 or 4-man stack crawling into A. At wala nang ka-idea pa ang one team dahil wala silang killjoy, wala silang ibang sentinel na pwedeng makakuha nga ng pick-off. Yes, pwede kang makakuha ng blind. Gamitin mo yung blind para makakuha ka ng info. But then, will it be enough? Dahil inaabangan na kayo kaagad ng NAOS. Literal abuso. Look at that wall coming in from Papichulo. Literal eradicated lahat ng angle for opportunity kung sakasakaling may manggagaling sa flank, which is very obvious kasi kita nyo naman kagad na sila ay mga naka-pistol lang pero walang nag-whiff. Walang yung walang natamaan. Knives. Kanina pa nag-whiff si Sayus. It's not his day talaga ngayon. And that just it. 6-1 once again, HG. Well, totoo naman. Kung kalaban mo yun NAOS, kakabahan ka talaga. Kaya siguro nape-pressure si Sayu dahil again, time and time again, the Bladestorm are not even connecting into the players of NAOS. At siguro din magaling makipagpatentero kasi ang NAOS Esports at na-evade nila yung mga Bladestorm na yun. But then, tingnan natin kasi yung mga utilities, yung mga nangyari na nga kanina, yung mga pwede nga sanang ma-deny ng one team to make sure na hindi pumasok ang NAOS kanina. Walang may idea. Nasa loob na kaagad yung NAOS inside of it. Speaking of, nasa loob na kaagad ng Rams. Si Jam, may idea na siya kung saan na nga pwede manggaling pa ang one. Dahil ngayon, with that bomb bot,
napatay tuloy siya. Sino nag-flash nun? Kalaban ng kakampi. Kahit si Dabulag eh. Ayun. Hindi niya tinaman. Oh, diba? Hindi talaga siya very accurate. Hindi niya as of araw now. ngayon, men. Oo, kamukha pa naman na si Darion. Pero, diba? Si ano, yung lead, diba? Oo, si Darion. At duelist din, pero minsan nag-killjoy. At ngayon na nga, sa side ng NAOS, 6-1 na nga kagad. At mukhang dahil lang kay Chassis na nag-flash nun, nag-iba. I wanted to see the replay kung kanino nga ba talagang flash yun. Dahil buo pa yung flash ni Modre. Wala nang flash coming in from Xiaowei. But now, speaking of, mama-minusan na naman ng flasher coming in from NAOS. Dahil si Xiaoxi with the anchor all the way from B top is going to have that double pick by Senior Carl. Controller. Yan na. Mga controller mates, sagpakita na sila. At walang tinama talaga yung operator na yan. Pero yung 2v4 HG. Yung mga miyembro ng one team. And this is how. Can he destroy it? Yes, si winner na nga kagad against Papi Chulo. Pero, si Papi Chulo palong-palo talaga. Oh my goodness. Hindi siya na-pressure. Narinig niya na yung showstopper kanina. So, immediately, nagtago siya. Dahil again, medyo disrupted na nga yung angle na pwede nga makita ng one team. After the showstopper, di ba, bababa pa siya coming in from those flights. Tapos hindi niya nakita, hindi niya napansin si Senior or si Papi Chulo going in for that pick na nagmula nga siya sa smoke. He took advantage na hinanap pa kaagad ni Winner kung saan ba manggagaling yung last player from NAOS. 7-1 lang naman. Sorry, natawa ako. Kada highlight ni Papi Chulo, yung monitor yung nakikita. Wala talaga sa... Alam mo yung tipong after ng replay, di ba, mukha ng player na nakapag-clutch, nakakill, nakapanalo ng round. Pero walang mukha. Tatandaan niyo yung Conquest, di ba? Kino-compliment namin si Papi Chulo. Alam mo, reply na, yun lang. Basic. Man of few words, sabi niya kasi sa game na lang daw na ipapakita. Kita-kita mo naman. Dami, konti man of a few words man, pero man of a really lot of frags naman ang Papi Chulo natin dito ngayon. Dahil again, they're coordinating in their utilities. Yes, the Trailblazer is here. Meron pa nga kaagad Cosmic Divide. Ready though. Oh my God, nakasalisi ba ng isa? Uy, yung Trailblazer hindi man lang nag-connect pero alam na kagad kung nasaan si Witz. It's gonna be shut down. But they gotta check out every corner right now kung saan man lalabas. Nilagyan na nga kagad ng Cosmic Divide. Meron pa kagad Viper's Ultimate. O tignan nyo sila lahat ngayon. Naglalaro sila saan? Para silang nagpapatintero na may kasamang alam mo yun. May Viper's Pit pa kasama. Hindi makaikot kaagad ang NAOS. Ang magiging last option na nila is going into mid. Pero dadaanan kasi nila dito ngayon. Sinasayu together with Rainy. Pero syempre, pwede pa naman makapag-swing back and forth ang players from the side of one team. And speaking one team, one by one na po sila tumutumba. Dahil pinaglaruan na nga sila, NAOS, all over the place na dahil alam na nila kung saan sila lumulungga. 8-1. First half pa lang to, Gusto ko lang talaga i-shout out ang pangalan kay Joshua Lloyd Evareta. Sabi, wag na daw ako mag-cast ng NAOS. Oh, eto sa'yo. Eto sa'yo. Manood ka na lang. Pero ito na naman, alam mo, very sayang talaga. Very sayang. Alam mo, sayang lang to sa side ng Wana. Kasi Iko, gets ko naman yung strat na gusto nila, like Viper's ult. Pero medyo sayang kasi pwede lang naman silang sprayan. Feeling ng ko naman, NAOS oo nga pwede nilang sprayan pa dito yung NAOS. Again, na-vulnerable na rin naman na sila. Ang naging problema is minamama sila kapag naririnig na nilang nagsispray ang NAOS sa loob ng site. So to the point na hindi nila na-take advantage yung mismong Viper's Pit nila na itong nangyari din kanina on the first map. Ang calm and collected na ng NAOS ngayon. They know they have the momentum. Shutdown talaga si Winner. There's nothing that Sayu can actually do. Kanina, kita natin, whenever they play here in Split, it's very cool. Actually, daming teams din na nahirapan sa kanila dito. Sobrang ganda ng double duelist that we don't usually see. Pero ngayon, nag-flights na nga ng Pilipinas ngayon si Ja. Walang nakuha, pero okay lang. At least nakakuha siya ng leeway kahit papano. But the fact that the members of one so press sila ngayon, check your corner, pero lahat yung trades available, 2v3 na naman muli ngayon, pero nga lang wala na naman kagad nakita at sa isang big glove, Chowie na lang kagad na natitira. Hirap nito, lalo na may blind pa nga kasama. He is now overwhelmed fully. Wits ang nakaabang sa kanya. Wits na nga dito, nakapag-strafe pa against Chowie. I really don't know what can be done na for one team dahil
I hoped for the best earlier. Meron silang utility aim para makapasok na nga for a retake. But then again, yung mga little mistakes na lang nila is nag-overheat na sila to get in those pick-offs. Dahil alam nila kaya nila. Especially yung one time na nandun nga sa loob, nandun nga sa may corner si Winner earlier. He had one job. But then again, pinilit niya kasi he could have just waited na talagang hindi siya pansinin ng NAOS. Pero kasi nag-swing out siya eh. So inabangan, nakita siya ng NAOS and he was taken down. That was a casualty. But then now, punish na naman sila for an eagle. AG, nag-crumble down. Totoo. Nag-crumble down lang talaga yung nangyari ngayon sa side ng one. Yung Ascent nila, they really did their best. Kiruwiro mo, that was 11 to 7, that it became an 11 to 10, and yet they lost that particular round on where they just can't have that big of a difference against Papi Chulo. At ngayon, kita mo na naman yung mga flashes na wala na naman muli. May backup na naman. Pero nga lang, pinaglalaroan lang yun ng mga tito. Ang mga tropa natin mula sa one team, and it's all up to one. That's going to be Sayu. And now it's at 10 to 1. Ano na kaya sinasabi nila sa watch party ng NAOS? Last round before the switch. Ako wala akong masabi. Wala na akong masabi, guys. Kahit kami ni HG, ang dami na namin sinasabi, wala talaga. Ang hirap i-analyze kung ano yung pwede na nilang gawin. Yes, they could have sandwiched players from NAOS all the way from sewers. But then again, kasi namamambahan lang sila sa blades pa lang. Imagine, hindi nagpimentes sa mga timing si Wits with his blind, and with this 0 point as well, nawawalan ng bisa yung utility nga na pwede ngang gamitin ng one team. And speaking of one team, wala rin kasing panama si Sayu kapag si Ja ang tumapat sa kanya. One down ka agad. Nag-exchange na nga lang sila ng op ngayon eh. Oh, okay na ako. Ikaw naman, Wits. Patay to. Patay. Tinis pa rin ni Wits. Marunong siya magtiis kasi meron pa lang naman daw kasing heal si Mojer sa kanya. We have a lot of backup plans for NAOS. Kung mawala man si Mojer, there's still blinds coming in from Wits. Sino na makahawak ngayon ng operator? Nahanap ko eh. Pero may extra na rin daw kasi sila since we have a lot of extra rounds for NAOS to lose. Pero ang hirap na rin kaagad isipin eh. Tingnan natin on the attacking side ng one team kung sakali ma-close nila yung round na ito, yung half na ito. Dahil ngayon, I think it's going to be really too late. But now, hindi pa pala too late. Pwede pa for Xiaowei. But then, nabate. Okay. 111. 111. Ay, ito. Meron akong nakita dito. Sino yan? Ayan. Nag-chat si Naos sa Depulse, tsaka si Kaimo. Ano sabi? Sabi daw nila, kapag daw nanalo na ang Naos dito ng mga 13-4 or 13-5, mamimigay daw sila tig-isa ng tig-5 bundle giveaway. Pwede ba kaming sumali? Oo, pwede ba kaming bigyan nyo na lang kami. Ayan. Shoutout na lang po kaagad kina Kaimo. Oh. At saka sa NAOS Esports, salamat po agad sa bundle. Baka naman. Okay na po. Grabe, 111. Ang nagiging problema pa dito is hindi rin talaga coordinated enough si Xiaoyu with his picks. Imagine yung blazer niya pang hindi nga tumatama kanina. Kahit sabihin na talaga natin dito na hindi tumatama, hindi talaga tumatama kanina. So, it was really such an unfortunate event na nagpapatuloy nga later on the round na nahihirapan tuloy sila magkaroon ng momentum. Imagine, he even had the operator at hand. Wala pa rin talaga eh. At na ngayon, kay Moji, yung cute nung octopus. Ibalik mo dun sa isa, wag yung sad. Ayan. Nakinig. Oo, nakinig. Kaka-coms kasi namin sila eh. Diba? Ayan. Ganito gawin nyo ganito si Coach. Okay? Pero ngayon naman, for the side of one team, once that we're gonna be switching side, malay nyo naman, diba? May time pa talaga sila. Pero ito tinitignan ko na yung mga ganito eh. Para sa next, pag napunta ako sa panel. Magbebenta ako ng ganyan. Okay, guys. Binigay sa akin. Yan. Pati keycaps. Nag-promote. Nagbenta. Aray ko yung pilik mata ko. Ang hirap nito. Pero still, hindi pa naman then imposible for one team. We have double initiator, or rather, double duelist. Entry is there.
We have mobility as well for one team. Ang siguro nga hanapin na lang natin dito is yung follow-up distraction, diba? After that distraction, dapat may pwedeng maging execution para mawindang ang NAOS kung ano ba yung uunahin na nga ng one team. Pero ang kailangan din natin makita is yung trade-offs. Talagang they need to be really coordinated enough. For looking back here on Shayu, yun na ang kailangan natin mahanap for Shayu na mabigyan niya ng impact yung bawat kill na makuha nila laban sa NAOS. Si ano, Kung no? kaya Senior Carl, tumatalon-talon ka pa dyan, ha? Jumping ka, ha? Kumikrit ka, ha? At ngayon... Info lang daw kasi. Oh, jumping, ayun, nasaktuan yung tuhod. Hindi nakapag-alaksan, eh. At ngayon naman, now, sabi ko nga, very passive talaga. Because they know that they have a lot of flashes. Aggressive nga ngayon na push. Pero nga lang, para kay Mojo, nakuha pa ng isa. May kasama na kagad fragment mula kay Wits ngayon na to no way. Kasi 35 seconds na lang, HG. Kaya nga, they're taking too much time. At na-deny, nabibigyan sila ng impact kaagad nila Wits. Sa patay kaagad si Mojo. But then, Papi Chulo is also down. Wits together with Ja na lang ang natitira. Pero Ja is taking his time. His slide, going in for the flank. Yes, there was the setup from the bait-out tactics na ginagawa na nga ng NAOS dito. And now it's all up to a 1v1. Unfortunately, Rainy was not enough para was not aware enough kung saan ba manggagaling si Ja. Wait lang, match point na. Talks alat tayo. Totoo lang, isa lang yung map na hinihingi natin ha. Pero 11-1 first half, tapos ngayon, second half natin, 12-1. Uy, thank you At tapos na ng main event. Ay guys, walang anuman, blessing lang naman. Thank you. Honey guys, tapos nilagay niya sa Rayrakers. Denied. Tatandaan nyo, parate yan guys. Kailan ba kami nagmintis? Puro 2-0 ang kinakas namin. Tatandaan nyo. Nung tama na. Natatakot ako Oo nga Tama na nga. Okay na yan. Ako din nung pinawa kami yung kamay ko, alam ko na nakailangan ko pigilan ang aking sarili. Baka maging ano pa yan diba? Oo. Uy, nawindang din si Ja. Baka ang dami na kaagad ang humaharap sa kanya. May mga pera, may mga bala na tumatapat. Now, it's down to 3 players from NAOS. Pero Bulldog naman ang kanilang mga hawak. They have initial info kung saan ba manggagaling na nga ang one team. Pero ang tanong kung magpapatuloy na nga ba sila dahil unti-unti na silang papunta ng A-side. Okay, wag mo na natin purihin. Tama na pala. Okay, reset. Alam naming match point, pero teka lang. Mojo reads together Senior Carl. Mojo tries to take it with this flash. Pero nga lang, meron na kagad pupunta sa kanyang harapan. Pero nga na natigilan na kagad ni Miner. Pero si Vitz parang gusto niya pa rin kunin to. And it's all up to Senior Carl. Senior Carl, Bulldog pa yung hawak niya. And now he has info na medyo natamaan, natag na si Rainy. So this can be a good opportunity pa. Kay Senior Carl, wala man siyang mga stars. But then, wala rin ka-idea kasi ang one team kung saan pa siya manggagaling. Senior Carl. Waiting. Meron siyang dalawang may dalawa pa siyang stars and now he's setting up. Okay, pero binibait lang yung kanyang sarili pero buti na lang di siya kagad pinush. He goes for that concuss pero magkasama ngayon sa may elbow side at nagpapatintero sila dalawa kagad na makikita niya at isa na lang kagad na natitira at alam niya kung nasaan pero nga lang tinapos siya ni Winner dahil mas marami. Full armor tapos meron pa kagad. Tapos siya 47 HP. NT. Nangyari siguro is just a force of habit na nilabas niya pa yung or naglabas siya ng secondary weapon, diba? Bago pa niya ilabas yung Bulldog. So it took a little bit of time, few seconds para mailabas na yung Bulldog at yun ang opportunity na kinuha na nga ng one team. Sige, inyo na yan. Okay lang. Mapagbigay ang mga Pinoy. Hospitable ang mga Pinoy. Papi Chulo 19.5. Saan ka nakakita niyan? Kung ako ganyan, baliktad 5.19. Totoo. Ang hirap Hirap mag-Valorant ngayon. Platinum, pero kalaban mo mga immortal peak. Hirap mag-consistent sa aim. Lalo na ngayon, ang mga napapanood mo, laging consistent, diba? So parang mapipressure ka. Lalo na ngayon, mapipressure pa tayo dahil unti-unti, isa-isa na naman tumutumba ang NAOS dahil kumukulit sila. Ikaw daw naman kasi nila. Ang pinaka talaga guys, mahirap kalabanin ngayon ay si Winner. May hawak-hawak na Bulldog pero always check your corner. At ayun na nga kagad Papi Chulo kumuha ng isa. Meron kagad atang
follow up together with Wits, pero medyo mahirap-hirap. He got a gun, pero nga lang, that frenzy together with Sheriff, I think that won't be able to work. Kasi kita mo naman yung mga kalabang mo, may Vandal, may Phantom. Kung madampot nila siguro itong rifle na ito sa kanilang harapan, pero kasi the time is already ticking. He is known already for his position. 3 ang nakaabang here sa loob ng B. Nakaabang na rin naman na in a close range dito kina Wits. But then, it's still Shawi to finish things out. It's 3-12. Madami pa rin naman, again, rounds to lose ang NAOS. Kailangan nila kasi talaga mag-eco. Ito na. Gusto na ba nilang tapusin to? Tapusin ng NAOS or kaya hindi pa. Pero ngayon, syempre, one na lang eh. So, kanina lang din, syempre, nag-force itong mga taga one team at the same time. So, you know, it's just something you don't, it's just something you expect and at the same time, hindi mo lang alam kung paano sila mag-burst right through. But then now, here it is, may null command pa sila mula kay Wits. So, sobrang laki kagad ng chances nila for the 3-take. Di nagkakamali na ma-overwhelm na naman ng NAOS sa mga opportunity na nga ng one team na take advantage sila yung momentum, na take advantage sila yung mga picks, yung mga utility as well na kanilang na-set up against NAOS. And now, speaking of NAOS, we have Wits. Unfortunately, he's down. Nandun yung Molly, so medyo nadedali na nga yung mga picks coming in from one team. Papichulo, malaki na rin ang naging ambag niya dito dahil 3 or 2 rin naman ang napugutan niyang ulo. Pero kasi napakalayo na rin naman na nang naigabang ni Winner. Nagbatuhan lang ng mga Mollies, Modger. Walang may idea kung nasaan niya nga ba siya dito lumulungga na. Uy, hindi siya nagpapakita, guys. Hindi siya nagano nakukuha and finally he got that. At he's still waiting for his teammate pero nga lang hinayaan niya yung sarili niyang makuha yung kanyang sarili. And now in this 1v1, natalo pa siya ni Winner. At meron pa naman kagad si Senior Carl. Oh no. Oh, pwede pa to. Senior Carl still has 2 stars left. Walang kaalam-alam dito si Winner ngayon. Nakapwesto na, kaabang. But then again, it's still Winner na nakatalon pa. Lumutad din. Diyos ko, NAOS match point na. May sinabi lang kami. Tumigil. Sabi ko sa'yo. Pag nagtuloy-tuloy to. Dapat pala nag-shut up na lang tayo. Or else yung beshi ko di makapag-shut up. Dito alam may tech post, beshi ko. Beshi ko, ba't lumalamang pa, beshi ko? Oh, gulat pa siya, oh. Ganda rin kasi talaga. Hindi natin maikakaila that with the factors ng one team na, again, 2 pa rin naman ang controller sila. Isa pang bait out ng push, isang pang bait out ng attention coming in from NAOS, at isa pang aggressive pushes na nga na meron silang smokes for them to cover up the vision ng NAOS or kaya gamitin nila as for offense naman na gamitin nila yung gravity well or kaya yung concuss. But let's see now here kung ano ba yung pwede nilang gawin na ngayon. Lalo na medyo, meron pa rin namang respeto talaga ang one team. Hindi sila agad-agad na pumapasa ng pagpasok nila sa mid. Wala na naman muli. Tahimik na naman ang mga miyembro ng NAOS. Sabi ko nga, they really need to take a step back lang sa kanilang play right now against 1. Kailangan hindi sila ma-overwhelm. 12-4 until hindi pa yan 13, hindi pa confirmed itong mapa na to. At ano yan nagsimula to ng 12-1, guys. And yeah, 3 rounds consecutive. I really do think si Amix after this round, call na siya ng timeout. Pero ngayon, Winner goes with a bombot. Pero si Jan nakakuha pa nga ng 1-tap na yan. At yun, sumabog ang mukha. Pero nga lang, meron kagad kasabay si Wits. Meron siya mananakdown kagad ngayon. Pero nga lang sa isang iglap natapos na. Oh my God! He was... Na-detect na siya, nakuha siya ng Seeker. Dumikit sa kanya yung Seeker, pero nakaulo pa rin naman siya laban na nga sa one team. And now, NAOS, yes, may lead pa rin naman sila. Isa na lang ang round na kailangan nila lang habulin. Pero this time, it's just all of the utilities being played out by one team. Isa-isa na nga kaagad tumamba ang NAOS. And now, 7 more rounds para magkaroon tayo nga ng 12-12. Ng overtime. Pero look at this. Meron pa rin naman tayo Seeker at Viper Spit na available kina Papichulo. But let's see kung kailan ang best timing for them to use this one. Uy, alam nilang magko-control mid. Nilabas kagad ngayon ang Viper's ultimate just to lock this in. Diyan ngayon, malapit-lapit sa mga member. He takes down 1 kill. That's gonna be possible for him. Pero nga lang na right click ngayon.
Oh my goodness, now yung structure dapat nila ngayon, nakakapag-reset na sila. And yet, hindi pa rin nangyayari to. Senior Carl, all up to him, is just waiting for that opportunity. Pero nga lang yung mga miyembro ngayon ng one team right behind them. Pero nga lang, Spike has been taken. At ngayon nalito siya sa mismong flash. At ngayon si Mojer nakuha pa. Pero nga lang, Senior Carl is just handling them one by one. Papi Chulo lang together with Wits. Pero si Wish may mga pinaglalaban talaga siya ngayon dito sa may Viper's ultimate. Nasa loob pa siya ngayon. Hindi pa siya nakakakuha. Wala pang nakakakuha ng info sa kanya. Pero Papi Chulo, that's a good kill. Now, going in for the follow-up is Wits. Hindi pa nila napaplano ng spike, pero may Viper's Pet pa rin naman. So, nilalangoy na lang ni Xiaoxi yung kanyang oportunidad para ikutan niya ang players ng NAOS. Kung katatakbo siya gawin ito, wala na siyang oras talaga. So, men, tapusin na natin to. So, Papi Chulo was able to take advantage of it. A lot of pressure talaga ang nangyari. So, this is such a really good one hell of a series. One-sided match up talaga dahil 2-0 ang makukuha na nila. And there it is. Nakangiti na sila sa wakas. Guys, here we have. Congratulations. NAOS clean 2-0 as they are gonna be heading off sa ating playoffs. Hindi pa natin alam kung anong seeding kasi meron pang laban mamaya sa last series. That's gonna be like a Boom versus XERXIA. Ano yan? Do or die ang game na yan. Totoo. Pero malalaman natin kung saan sila mapupunta ngayon. Ang one thing is for sure, they are going to playoffs. Big shout out sa nasa watch party ngayon sa Double Dragon sa NAOS HQ. Hello sa inyo. Worth it. Clean 2-0. Congratulations sa mga players natin. But as for one team, GG's to this team. I love their journey all throughout in VCT Ascension Pacific. Sila pa naman yung unang nakatalo, diba, sa Bleed. So, they have really good potential pa sa susunod pang mga rounds. Ang nagkataon lang, hindi araw din ngayon ni Shayu. Hindi tumatama yung kanyang mga frags or yung kanyang mga bala nga sa laban na dito sa NAOS. And NAOS just keeps on overwhelming once again ang players na nga ng one team. Ang cute naman nila. Ngayon nakangiti na kasi yung mga previous matches medyo intense. At ngayon nakakita ka ng clean 2-0. I love this. The amount of support that people has for them. Nandyan din kagad si Emix together with L in doing their back-end work. Napakaganda talaga. Nung lineup na meron sa kanila, quite shocking, right? You don't usually do that double initiator and that double controller plus that raise. Sobrang how can you actually contain them? Well, ang ganda kagad nung first half nila na overwhelm literal on that 11-1. Wala talagang nagagawa yung kalaban nila sa defending. Totoo. Ang akala ko pa nga dito is that again, pwedeng maging favorable yung composition na ito for one team. They have a double controller setup, double duelist nga. Pero ang gigiging problema nga din is yung utilities na meron ngang ibinabato ang NAOS. They have a double initiator setup as well. Hindi ko naman din sinasabi na parang hindi magiging okay yung setup ng double controller here in Split. But then again kasi, sa setup or sa mismong execution kasi rito ngayon ng NAOS, nakaka-overwhelm I imagine the 0 point sunod-sunod na nga with the blinds, tapos na nga may null command pa. Unfortunately, for one team, hirap tuloy silang makabawi na kahit may momentum pa silang makukuha, isa na lang kasi yung round na kukuhanan na nga, ipapanalo ng NAOS sa kanila. And siguro pwede na nating sabihin, tinago na tong Split all throughout sa ating VCT, papunta dito sa VCT Ascension, and finally, meron na silang rason kung bakit nila ito tinatago. Ang ganda kagad ng pinapakita nila. And let's see on ano pa yung magiging performance, syempre, ng NAOS papuntang playoff. If this Split is going to be one of their key into going into finals, diba? Pero syempre ngayon, ipapasa natin ng explanation sa ating panel. So Rebby, Rico, together with Wolf, take it away, guys. Thank you, ladies, and congratulations to NAOS Esports for taking this series in a 2-0 fashion. 13-5 ang naging scoreline dito sa Split. And I have to agree with Ray Ray na we haven't seen them play Split that much, pero they really brought it when they finally showed it here today. Oo, parang mas dumagdag pa yung mga malakas na mapa na pwede pang idala papuntang playoffs. Sinabi natin na, ban yung fracture, okay lang, may pearl naman sila. Pero yung performance naman dito nila sa Split, napakahusay, napaka-impressive. Yeah, attacker-sided yung Split, na masasabi natin. Pero even better yung overall performance ng NAOS noon sa attacker side nila. Nakaipon sila ng 11 points.
dahil din dun sa kanilang composition. Ginamit nila very wisely itong null command, pati na rin yung 0 point, yung suppressing knife ni Wits. Kaya naman nakapasok sila na madali. There's no sentinel for one team Esports. At coupled that pa nung sa idea na may masusuppress na 1 or 2 agents, perhaps it's typically, di ba, tinatamaan dito yung Viper or kaya itong Astra. Parang free pass talaga. At I don't think same can be said with one team Esports kasi on the flip side, hindi rin nakagawa yung jet nila. Yeah, yun nga eh. Kasi 9 parang out of 9. Post-plant. Grabe. Wow. Oh my gosh. And I guess ito din yung mga moments ni Papi Chulo. Siya yung MVP kanina. The way that he plays very far away from his team and waits for any sort of straggling rotation from one. Yun yung nakakatulong. And nakikita natin nakaka-multifrag siya with that. Despite being alone, despite mag-isa lang siya, kayang-kaya niya pumatay ng mas higit pa sa isa. That's right. And we did see na one team was coming back towards the end. Naging 13-5 yung score. Pero you have to give it. You can trust Papi Chulo and Wits to end a game. They did it yesterday. They did it again today. And it's no question na siya ulit ang MVP natin. Look at that ACS. 148. On the control, sobrang taas. Ang ganda nung impact niya, of course, gamit yung kanyang toxic screens. But also yung, nakita natin, paano naging parang semi-sentinel dahil dun sa snake bite na nagipigilan nun. Although, syempre, alam mo, merong ding race. But overall, hindi madaling nakakapasok sa site or nakakapag-post plant scenario. Yung side ng One Team Esports because of Papi Chulo. Yeah, I think matindi yung passive pressure na binibigay talaga ni Papi Chulo. Kagaya ng sinabi mo, Wolf, kahit wala silang sentinel, siya yung bibigay ng pressure at yung lurking potential dun sa split map natin. That's right. And I think na another highlight dito sa comp ng NAOS was that Wits pick with KO. I think that this was such a perfect pick. Like the info that he was getting on top of yung Trailblazer, it was like it really allowed NAOS these perfect entries. They got all the information they need before they go to a full push, and it just shows that this is how they were able to secure so much dominance on both sides. Like it transitioned so well onto the attacking side, and again, it's just it really feels that they really prepared for this. Ang ganda ng plan and everything. The preparation, you can really feel it. And we're gonna be jumping into an interview really quick. And I'm really excited to ask the questions, yung preparation questions, especially how they're planning to go into the playoffs. Agreed. Kasi makakapagpahinga na, makakapag-chillax ng konti ang mga Pinoy fans. But afterwards, it's playoffs, different playing field na. Hindi natin entirely sure kung sino yung makakatapat nila. And I would say, kahit sino ang manalo dun sa kabilang group or kung sino man yung makakatapat ng NAOS, hindi magiging pushovers for sure. Curious nga ako yung anong tawag mo dito kasi 'di ba they were separated in groups, so it's not like nakalaban nila lahat pa yung nakalahok dito sa Ascension. And pretty sure si Wits mismo yung nagsabi nito 'di ba yesterday na parang not everyone had this international LAN experience. Some of the players ito yung parang first time nila. So imagine that combined pressure and they were able to make it to the playoffs. Sobrang magandang feat yung ginagawa nila. That's right. And we saw kanina na yung sa graphic natin. Fun facts that One Team Esports, for a lot of their players, it's actually their first time dito in a regional tournament setting. So imagine, right, how far they've come. Honestly, yung mga performance nila have been very, very good. Very, very solid. It's just that, we do, at the end of the day, there is only one winner. But you still have to give props kay One Team because ang ganda ng pinakita nila. And yung, again, so proud for them to represent their region. It's just, again, this opportunity here at VCT Ascension it's one of a kind, really. It's just very unfortunate para dun sa One Team Esports. Lalo na napunta sila sa grupo na lahat mahuhusay talaga. Everybody counted out yung One Team Esports agad. Pero nakita mo naman yung performance nila against XERXIA, eventually against Fancy, against Boom Esports. They defeated them. Yun lang, ang nakita nila today, ang nakatapat nila dito ay sobrang prepared na NAOS. Parang primed and ready. Whatever mistakes that happened in the previous days, playing days silang tatlong separate na playing days para sa NAOS, nabura yun sobrang malinis ang execution nila ngayon. Agreed. That's right. Well, it's still a very, very good day because nanalo ang NAOS. So I think let's go congratulate them because we're going to be jumping into an interview with Senior Carl. Woo. Hi, Senior Carl. Congratulations. Hello.
Thank you. Yay! Well, congratulations again to you and the rest of NAOS for winning your game today against one team and for qualifying for the playoffs. So, you guys have been doing amazing so far. Pero ang tanong ko is, how are you guys going to be preparing for the playoffs? Magpe-prepare kami sa playoffs in a way na hindi makaka-burnout sa mga players namin. So, isang araw may papahinga lang and then the next day practice. Yun lang. Okay, very important. At least you guys get to rest and relax and very well deserved. May tanong ako, bossing. Nung pinili yung Sage dun sa Ascent ng Game 1 tas KO ng Game 2, parehas na kay Awits na punta. Ano yung naging reaction nyo? Wala lang. Tinatago lang. Kung bakit nakabaon nyo, Trump card. Para secured yung playoffs. Okay. At sobrang nag-work naman. Pero hindi lang yun yung trump card namin. Marami pa. Download lang kayo. Beautiful. Ayos. Unang-una, again, Senior Carl, congratulations again sa inyong performance. Sobrang nakaka-proud. Pero, it's playoffs in the horizon. Question ko para sa'yo, since hindi nyo nakalaban entirely lahat ng mga nakalahok dito sa Ascension dahil separated kayo sa groups, sino yung team na pinaka-excited kayo either makalaban ulit or makalaban? At bakit? Okay lang dalawa? Pwede. Sige, pwede dalawa. Yung champion ng Korea at saka ng Singapore. Kilala nyo na sino yun. Oo naman. Bakit? Meron ba kayong inaabangan na parang player na parang, gusto ko makatuos? Siguro dahil ano lang sila, mga malakas, tsaka masaya kalaban. Kaya gusto namin ng thrill. So confident. We love it. Well, Senior Carl, before you go, do you have a message para sa mga fans mo back home or sa mga friends natin sa watch party? Salamat po sa mga nanonood at saka sa sumusuporta sa NAOS, lalo na si Sir Jappy and sa mga sponsors ng NAOS. Thank you sa mga nasa HQ na nanonood ng watch party and sa mga friends and family ko din. Thank you. Bibigay namin lahat sa playoffs and sana mag-champion kami. Manood lang kaya. Thank you. Thank you so much, Senior Carl. Good luck to you guys in the playoffs. We're very, very excited for you. Now go get that well-deserved rest. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. Well, there you have it. They're so... ang cute nila actually. To see they're all happy. They're smiling. The playoffs. And they want to go against some of the strongest teams dito sa league natin, which is Bleed and D+. Yeah, D+. Ang cute pa no, na parang, anong tawag dito? Wow, lumipad sa utak ko yung gusto kong sabihin. Ikaw naman. Basta meron daw sila trump card. Abangan yan. Meron pa silang trump card. So very exciting for that factor. That's right. Well, that's gonna be it for NAOS and one team. And the next time we're gonna be seeing them is in the playoffs na nga. And for now, we're gonna be going to a short break. But when we come back, it's gonna be match number 2 between Bonkers and Orangutan.
Atin na to! Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day.
Ladies and gentlemen, welcome back dito sa VCT Ascension Pacific. At nandito na tayo sa halfway point ng day number 6 of our group stages. Group stages. A little bit excited. Oh, a little bit excited. But ang next series natin is gonna be a battle of the mammals. It's Orangutan versus Bonkers. And yung dalawang groups na to, we have to, the Bonkers. It has to happen. But let's talk about these two teams because they've had very, I guess, like very different performances here. Orangutan looking very strong, although haven't found a win in their series yet. Yung lineup nila, we have to, yung Filipino pride natin. Yeah. Si Tesseract, we've got Aziz. But, we also have like these really big talents like RBK, Antidote, and especially Raw Fuel. Yep, ang ganda nung syempre nung expectation, na mataas expectations para kay Tesseract. Unfortunately talaga, yung mga nakatapat nila malalakas din na talaga ng mga teams. So if you're looking back dun sa mga huling mga matches dito ng Orangutan, same group lang naman, it was D+, nakaisa sila. Hindi nga lang sila nakascore dun sa Scars, alam natin malakas, but when it comes to Bleed, almost to winning that best of 3 series, dun sa pagdating sa Fracture na naging 10-13, akala mo yun na yung time para sa Orangutan, unfortunately hindi. And as bad as it is, tignan natin, kung titignan yung standings, na 0 wins sila, hindi naman natin pwedeng sabihin na naging free win sila for teams on Team Omega. Kasi napupunta pa rin dito sa mga map 3s. Kumbaga, they had like 2 victories over Bind and sa Haven. And I think related to that, parang naghahanap pa sila ng kanilang flow. Kasi parang there are maps na parang malakas sila, pero when they fight a different team, yung score nila like contrasting, 14-12 Bind. Tapos sunod when they went up against D+, 4-13. So parang it's one of those things na I feel like they still need to find that, I guess, specialty map pagdating dito at least Ascension. Because we know like they're the best, definitely, sa kanilang region. It's about bringing that A game dito sa Ascension. That's right, and we still can't, we have to not discredit them. They have brought Bleed to the very, very edge as well as D+, and those are probably one of the strongest teams that we're looking at dito sa league natin. Pero looking on the other side of the coin, we do have Bonkers, who again have come back so much stronger from their first performance, looking actually very, very solid here. And very nice to see this new playstyle that we're being introduced to from this OCE region. Oo. Bali, malaking miss-up, syempre yung una nila nakatapat, which was Scars. Alam natin, very strong team. Tapos, parang nandun tayo dun sa grueling day 1 kung saan umabot pa talaga tayo ng 4 a.m. and kitang-kita natin na pagod talaga sila nun. Kaya ako nasabi yun kasi nung nakatapat naman nila yung D+, it was a 2-0 in their favor at mga dominant maps yun. Surely, merong isang OT na nangyari, but we know na sila yung eventually na naig when it comes to like being more decisive. This is only their third map. This is third game. Series pa lang. So,
have more expectations sa best logo in Ascension. Bonk. I mean, going back sa sinabi mo, Wolf, dito, di ba? Parang, baka nagwa-warm up pa lang sila, di ba? Kasi we're talking about, they went up against Scars, they went up against D+. These are again, one of the two best teams dito sa kanilang group, and the fact that it was a mirror, they basically fought yung parehas na mapa. It's always bind and fracture so far. Hindi pa natin sila nakikita at least dito sa Ascension ng iba pang pwedeng nilang maibuga kasi so far it has been the 2-0s. That's right. And speaking of 2-0s, let's talk about two people that we'd like to put head to head here. Our two initiator players, which is Minimize and Tesseract. I think Tesseract has definitely had a lot of highlight moments sa mga games that we've seen him on, especially in that game against Bleed. Napakaganda yung mga ginagawa niya. On the other side, we have Minimize, who's able to, I want to say, bring Bonkers back from the dead. Yep, playmaker talaga to si Minimize, allowing for many good plays na eventually, alam mo yun, goals na dapat yung Bonkers, but eventually, dahil dun sa mga flash from the breach na kung naalala niya, as well as yung paggamit niya ng fault line, very well timed. Hindi, never stingy dun sa kanyang paggamit ng kanyang mga utilities when it is needed. Tesseract, you can also say the same for him. Pero iba nga na yung playstyle, more on the scan type of initiator itong si Tesseract, at alam natin na siya yung pinaka-consistent dun sa team niya. Yeah, absolutely. Kung nakikita natin parang twice in a row pagdating sa KDAs, he's always topping the charts. Kumbaga, not only providing that scanning for the entire squad, pero yun din providing the multi-frags and the consistency so that yung kumbaga siya yung nagtitake ng lead, siya yung nag-i-initiate ng foundation kung ano yung tono, yung mangyayari sa kanilang series na yun. That's right. But looking at the series, it is going to be a tough one still kasi, again, you never know what can happen dito sa Ascension. We have seen a lot of upsets. Right. So, in the spirit of upsets, let's talk about predictions. Wolf, would you like to get us started? It was very, very difficult. Ako personally, ang favorite ko pa rin na logo is one team, I think. Which, you know, sa sobrang close nito matchup na to, medyo nakalimutan ko ako ano yung binigay ko sa production na boto ko. But if I were to make another decision ngayon, diba? Parang baka ibigay ko to sa Orangutan naman. But it's still pretty even. I think 50-50 talaga to para sa akin. Very difficult. Hindi lang dahil dun sa logo ng Bonkers, but because of how they played. And I also want Orangutan to flourish. Yeah. Okay, para naman sa akin, parang ginawa kong what do you call this, basehan yung performance nila against the top teams at least sa kanilang group. Kasi we got to see Tesseract, we got to see Orangutan already fight basically D+ and Scars as well. The same thing na pwedeng sabihin na nangyari kay Bonk. And Bonkers, Bonkers, mas maganda yung kanilang performance. Yeah. So I will definitely vote for and think that Bonkers is gonna win this series. All right. Well, for me naman, I'm gonna have to say na although, again, Orangutan, we do want to see them flourish. And they have been very, very strong here. They have shown a lot of really good mettle, especially against these really big teams. Lahat ng teams actually sa grupo nila are very, very tough. Yeah. It's everything here in Ascension is. But I'm gonna have to say na at the end of the day, you want to see who can close out those games. And I think na it is gonna be Bonkers here because they have, I want to say, they've really evolved. And very, very fast, especially. It's not very easy to do considering now we've only had 6 days dito sa group stages natin, and they still have one last game tomorrow against Bleed. And although we don't know the outcome of that match, Bleed is still a very, very tough opponent. I still want to believe that Bonkers can bring them to the edge, just like Orangutan did. So I'm gonna have to go for Bonkers as well. So it's like Bonkers. Yep. Bonkers. It's the logo. 3 bonks. Bonk. It's the logo talaga eh. It's the logo. I mean, that's also one part din naman is, you know, that being able to rally together, that community, that support, it fuels you actually, and it's so nice to see the community as well that surrounds Bonkers. You know, yung story nila to get here, it was actually really, really heartwarming to see like their community is what, you know, helped them get the boot camp, the infrastructure. That's so all the way here to VCT Ascension Pacific, and it's just such a big thing here for the OCE region, for Australia, to be able to have a representative here in Ascension. At impressive naman din yung pinakita. Katulad nga na sinabi natin, kalimutan nyo na yung day 1. It was a 2-0 by Scars. Masyado na silang antok to. It was 4 a.m. Alam mo yun, at least dun sa Thailand nata was 3 a.m. But all the same, right? All the same. Minus 1 hour ba or plus 1 hour ang Thailand? Thailand is 1 hour behind. So advance tayo ng isang oras. Kung 4:30 dito, 3:30 sa kanila. Yes. Ayun. Okay, tama. Yeah. So anyway, yun nga. That's what I want to say dun sa na footnote lang dito sa Bonkers. Don't ever, you know,
discredit yung nagawa nila dun sa kanilang eksena. And at the same time, like yun nga, the performance nila dito, Game 1 or Map 1 or Series 1, hindi nag-work in their favor. But Series number 2, doon na talaga sila nagpakita. Yeah, I think yun din na, di ba, parang yung shining light, kumbaga, when we look at the performance ni Bonkers, para naman kay Orangutan, I mean, there are maps na syempre nahihirapan sila, especially sa mga top teams sa kanilang grupo. Pero if we were to look at sa basehan, the 2 maps that Bonkers has only played so far dito sa tournament na ito, which is Bind and Fracture, when we look at the score, it's not bad at all. Orangutan can fight toe-to-toe dito sa mga top teams. So I'm so excited to see kung anong mga mapa na mangyayari. That's right. Really excited to see the map. So we're going to be throwing it off to our map select. Okay, now we'll begin the map veto process for our second match. Bonkers is Team A and OGS is Team B, so we'll begin with Bonkers banning the first map. We'll ban Ascent. Bonkers bans Ascent. OGS, will you ban the map? Ban Lotus. OGS bans Lotus. Bonkers, you may not pick the first map. Pick Pearl. Bonkers picks Pearl. OGS side. Attack. OGS picks Attack. OGS, you may not pick the second map. Haven. OGS picks Haven. Side for Bonkers. T side. Attack, right? Yep. Oh. Right. Now, Bonkers, you may now ban the next map. You have Fracture, Bind, and Split left. We'll ban Fracture. Bonkers bans Fracture. OGS, will you ban either Bind or Split? Ban Bind, play Split. OGS bans Bind. Final map will be Split. So side for Bonkers, CT. which is defense, right? Yep. All right. Gotcha. Guys, I'll have a quick recap. So Bonkers bans Ascent. OGS bans Lotus. Bonkers picks Pearl. OGS plays Attack. OGS picks Haven. Bonkers plays Attack. Bonkers bans Fracture. OGS bans Bind. Final map will be Bonkers playing defense on Split. You good? All right, then. Perfect. Good luck and have fun. Okay, thank you. Good luck, brother. Good luck. Thank you. Good luck. At ayun na nga ang ating map select, and we're gonna be going to a Pearl, and this was Bonkers pick, which we haven't seen them show here. Very, very excited to see kasi this means na they have something prepared because again, that first pick you want to start strong. Oo nga kasi tapos tinanggal pa nila yung Ascent sa map veto, diba? Which is, when we look at least sa Ascension record score ni OGS, they're not the best sa Ascent at the moment. You know, yung score 6-13, tsak pati na rin 5-13. So, in my mind, parang ano kaya yung thought process? Ano kaya yung parang, yung nakalatag na plan kung bakit gusto nila Pearl definitely instead of bringing in that Ascent? I'm thinking yun sa Orangutan, di ba? Parang sila yung team na gumagamit ng Phoenix on this particular map. And I always feel na Phoenix is the best duelist. Like, kung efficiency lang naman ang pag-uusapan natin dito sa mapa na to. Of course, nandiyan pa rin yung Jet. Pwede mong gamitin. Race is also an option. But Phoenix overall, when it comes to like micro-controlling yung mga parts of sectors na mapa, nandun pa rin yun. And they are the team that goes like that. So, siguro ito yung dahilan kung bakit Orangutan eventually goes for Pearl, alam mo yun? Yeah, excited nga ako makita ko anong klaseng composition ang makikita natin. Kasi parang meron ng standard, kung baga, it always has been that Jet, parang serving as that core dun sa composition nila. Tapos parang, bahala na kayo kung anong klaseng controller gusto mo. Astra, Viper, Harbor, kumbaga. Pero may nakikita naman tayo ng mga iba't ibang mga configuration. Kung baga, kagaya ng sinabi mo, double duelist, pwede naman din yung Phoenix to provide that additional layer of flash alongside the Sky. It's a bit predictable, pero at the same time, if you keep feeding the Phoenix ng run it back, pasok ka lang ng pasok ng site. On top of that, you have additional sustain, and I don't know if overkill na yung paglagay ng Sage. Marami kang sustainability sa klaseng composition na yon. Para naman dun sa second map, which was eventually picked up by by Orangutan, I mean OG's Haven. So this is the first time, tingnan natin yung stats, first time na nalalaro ito. But, second time. Pero yung unang beses, hindi naman nila makalimutan kasi nanalo sila sa D+. Noong time na yun. Kaya naman siguro talaga ito yung pinili na 13-9 on that map.
That's right, but looking here, again, I'm feeling actually, although yung Pearl was Bonkers pick, I am feeling kind of confident here for Orangutan kasi we know how good their controller players are and their initiators, na si RVK, si Tesseract, and even si Aziz here. And I feel like FIL and Antidote are going to have a lot of freedom here to move around because in terms of what we've seen from Bonkers so far, I haven't seen the same solidity that we've seen from Orangutan. Cup or drop? Yung jersey ng ng Bonkers. Cup or drop? Jersey or yung parang jacket? Yan mismo. The polo I think shirt. it's so cute. I think it's cute. I think... So, G ka dyan o hindi? G. Pwede ko lagyan ng skirt agad yung naisip ko. Parang naka-tuck in. Yeah. Oh, ito no, parang kang... Tapos naglagay Parang nag-golf na. Pero baseball or golf. Guys, there's a Bonkers hat. Oh my goodness. Yes. Okay, super duper yes. If my tournament tayo for Valorant, we have a tournament for the best merch of each team, and I have that hat is honestly the cutest thing. So super G with the hat. Yeah, ako rin. Sige, G ako dyan. Saan ba pwede po? Sabihin na natin sila Dax, no? Dax, meron pa dyan, nagbebenta ng merch. Pasalubong ng Bonks merch, please. Okay. This is, again, I think our coaches, the doctor seems very, very confident here today. Papa Smurf looking very down to business. But for these two teams, they're still fighting for that slim chance to make it to the playoffs. Alam natin na Orangutan doesn't have the best record here, but according to the calculations and, a lot of numbers are going into... for who makes it to the top 3 to proceed to playoffs, Orangutan is still holding on to that small glimmer of hope. Yeah, definitely, for sure. Kasi parang, comparing Bonkers, meron silang foothold because of that win. Parang meron silang pinahahawakan, tama ba? Meanwhile, itong si OGS, it feels like they have to make their own momentum within this series, which is going to be a very difficult feat, but hindi siya impossible. Simple put sa mga viewers natin na baka nalilito kayo. Bakit? May isang team na 0-3 yung series score, tapos yung sa 1-1, tapos sinasabi natin na pares sila pwedeng ma-eliminate at pares sila pwedeng makapasok. Ganito lang yan. Nagkaroon ng enough wins yung Orangutans, your OGs, at may chance na kapag natalo yung mga nasa taas sila, yes, pwede sila makapasok. Mathematically, hindi imposible na makapasok sila. But, kailangan nilang manalo at kailangan matalo ng mga nasa harap sa kanila. Whereas itong Bonkers, they also need to get a 2-0. If they get 0-2 here, malabo din yung kanilang chance bigla, all of a sudden. That's right. There's a lot of math involved, pero at the end of the day, what matters to these two teams is to walk away with that 2-0 ideally. Pero moving on, we're going to be going into our agent select real quick, and I want to say na these two teams haven't been the most diverse except for that Phoenix pick here. And I'm really looking forward to see what we can see, especially from the side of Bonkers, because we do know na raw fuel is always going to be on that Jet. But we have Liu here, who has shown us some diversity with the Jet and the Raze. And it looks like we're Phoenix. Sinasabi natin. So, pretty standard for Bonkers. For a different map, maisipin mo parang pang-ascent tong comp ng Bonkers. Pero naglalaro sila sa Pearl. With that KO, of course. At sa kabila natin, OGs. Sinabi natin to, Phoenix, sila yung naglaro ng ganitong klaseng team. And madami silang nung entry potential. Double duelist yung kanilang comp dito. They're gonna play it really quickly. And expect na ang Orangutan ay gagamitin yung Phoenix para kontrolin yung mid. Yun yung if-feed sa kanya yung mga orbs at papasok ng papasok with the run it back is with the low cost of that ultimate. Pero Bonkers, this is entirely new. The top 3 controllers that usually we see on Pearl, it's not there. Wala. Astra, Harbor, Viper. But we see an Omen instead. Leaning more towards the double initiator without the sky. This is completely, I guess, as a person, Pacific. Ang ganda ng flavor na binibigay nila. This is like an entirely new parang configuration, at least for this particular scenario. Theoretically speaking, mahirap siyang i-execute kasi paano mo i-cover yung map. Siguro, the most you can is yung sa may A site, but B, how do you control B if you're Bonkers, diba? That is true. What kind of slows do you have? Kumbaga? Slows, smokes, not enough. So, kasi, di ba, yung Astra Gravity Well is so enough na para pumunta dun mag-guard sa A. Exactly. That's right. Well, we're going here to Pearl. It's going to be game number 1 of our second series today. So, Vil and Ray, take it away.
Magandang hapon mga tropa. Kami nga pala ang inyong Casa for the Day. Ako nga pala si Phil. Kasama ko si Ray ngayon. At kitang-kita nyo, grabe talaga ang enerhiya ko ngayon. Sa matulog ko kanina eh. Oo, kita doon kanina. Habang NAOS eh. Tapos pagising ko, 2-0 na. Yun talaga ang good morning sa inyo mga pamilya. Pero ito I mean, dito nga sa game na to, at least syempre, dito tayo kasi may dalawang Pinoy pa dito eh. Andito si Aziz, andito pa si Tesseract. And if ever tatanungin tayo, sino ba ang pepedik mo? Ako, basta 2-0 kahit sino. Talaga? Oo. Alam mo, ang complicated kaya ng grouping nila. Kasi kung sino man manalo, sobrang daming tiebreakers. Group of death wala eh. Pero sa atin, buti pa yung group natin sa Wala NAOS. tayong problema eh, di ba? Chillers lang Kumbaga, kami. easy lang kami, masaya lang kami sa ginagawa natin. Pero maglalaban ngayon ang unggoy at aso. Bonkers at Orangutan, ladies and gentlemen, makikita natin ngayon kung sino talaga ang pupunta sa playoffs. Ewan ko kung pasok na, pero good luck sa inyo. Kaya nyo na yan. Malakas na kayo, di ba? Malaki na kayo eh, di ba? Oo, big boy na kayo. Tayo lang naman is what you see is what we say. Oo. Ganun lang naman tayo. Pero maraming salamat talaga. I mean, syempre, kay Kuya Rebs na isa sa pinaka-solid natin. Hindi kaganda ang boses natin kung wala siya. Ayo. At gusto ko shoutout si Ray, ang bango na fries. Oo. At saka shoutouts galing pala sa nagaganda natin mga casters, mga pana dyan si Reby, si Rico, at saka si Wolf RRW. Si Kaisam yung nilagay ko, sorry. RRC, pwede rin. RRC. Kasi meron siyang Ives so RRY siya. Pero bago nga mangyari si RVK, nakaisa na. Nasa nag-push yun already. That is, what? Taking $1 already. Shoutout siya pala kay Lil Jon. Diba yun, diba? What? Yay! Okay! Yun eh. Share ko lang. Ang galing nga eh. Sharer ka pala, bes. Kung may Lil Jon ako si Lilville. Kanina nga balita ako, meron kang ka-competition eh. Sa comment section. Natulog ako. Ang boring kasi, men. Akala ko lang, hindi naman nagpapakita ng mukha. Pangit ka siguro. At least tayo nagpapakita tayo ng personal. Di ba? Wala siyang bawi doon, men. Wala siyang bawi doon. Si RVK nga nakaisa na. Pero sobrang solid nga ng mga audio namin dito. Maraming salamat kayo. Mag-fight match ka na. Pero yun nga. 4v3 on this game. Rollful. Ito yung pinaka-problema nga nila. Yung only na sustain na meron ng OGS, wala na. Pero importante, 4 na sila. 4v3. Meron ba kagad antidote ang mga taga-OG ngayon against Bonkers? Mukhang meron pa nga RVK together with Aziz, pero nga lang tinap-tap ni Dragon. Pero nga lang, sinimula ni Antidote together with Aziz. Maganda ata tong pangitain sa side ng OG. Ito ang sinabi mo. Maganda ata itong pangitain. Ano yan, mga wordplay yun, di ba? Oo. Ay, basta kami. Yung XERXIA daw, pati yung Boom Esports na yan, balita ko. Kung sino man matalo sa kanila, mamamaalam. Mamamaalam na. Natalo ng NAOS yung isa dun eh. Wala eh. Ganun talaga yan eh. Pero yun nga, labanan ng oranges. Oo nga. Ano yan? Purples and oranges. Itong si RD, the last time na kinasga natin sila, napakalayo, napakatagal na. Last year pa yun, bes. Order pa siya nun. Nasa Indonesia pa tayo nun. Yun yung last time nga na kinas natin siya. Pero ngayon, nagbabalik siya para mag-ingay, para magwala. And let's see. But OGS, they have the economy, the firepower, everything para makuha nga nila itong 2-0 sa game na to. Pero Arjun, dire-diretso na. Pero wala eh. Zero fuel. Tiba-tiba. Audition lang. Ang ginawa ng mga side ng Bonk against mga taga-OGs. Yeah. Pero so far, ang powerful nitong lineup ng OGs talaga. Talagang daming flash. 4 yan. Dalawang curveball, 2 kagad para kay Sky. Yeah. And right now, mayroon namang KO pagdating sa mga surprise. But then nakita natin yung match ng OG dito sa may Pearl Map. Maganda din kasi yung performance. So napapansin mo yung 90 degrees na keyboard ni Rofuel dito. Grabe. Iba, men.
Sana all. 90 degrees. Well, ganun din naman talaga ako eh. Ganun din ako. Ano 90 ka degrees. din? Kaya parang radiant ka. Super Radiant ako, Ray. Mahina yung Radiant lang, pero mukhang magpupush ata sa may nagpupush din sa A. Pero Aziz dire-diretso na, makakapatay ba ng isa? And yun na nga, ito ang ginagawa talaga pag si Aziz talaga ang Phoenix ngayon. Siyempre, siya yung human na initiator, guys. Ang gagawin lang niya, siyempre, mag-farm ng orb, makakuha ng kills, pero meanwhile, that is Lou! Got in 3 already, and that is huge! But Aziz, pushing in with a trade, pero yun nga lang si R2, wala din talaga nag-aantay. Ang ganda ng entry ginawa ng OGS. Gusto sana nilang i-puncture, or hindi naman i-puncture, pero sandwichan yung mga players nga sa A. Pero, kung anong ginawa nila sa mid, ang ginawa ng Bonk dito, nag-push din sila sa A main. So, ibig sabihin, sandwich denied. Ang ganda din kagad talaga entrance ni dito, no? Ni Lou. Biruin mo, lahat pinatikim ng taps na yan. But then buti na lang kay Aziz. There's just a little bit of that work when it comes to his run it back at hindi naging successful nga to towards A. Pero still, good defense naman sa side ng Bonkers. Alam natin yung reason bakit nila pinili ito, and they are coming up and prepared against OGs. Grabe si Lou, man. Ang init. So, kapag si mukhang talaga nag-push, buti lang may dash out siya. And kung ang OGS, kung may KO lang talaga dun sa ganung engagement, men, patay siya kasi suppression, di siya mag-dash out. But what? Take a one down already, and Antidote is nowhere to be found. Try mo nga yun. What? Pero yun si Lil Jon yun, if ever hindi nyo kanila, yun talaga yung sinasabi. Yan. Kung hindi nyo kanila yun, search nyo Facebook. Or sa YouTube. Sa YouTube pala. Mamaya, lahat ng tao dito sa sa studio, papaganunin natin. Sige. Isipin mo, si Reby, sila Wolf, tsaka si Rico, gumanon. What? Pero tunay yun, legit yun. Nagbibiro talaga doon, man, legit. Minsan ako magsabi ng totoo. Ito yung isa. Sa dalawa. Nasabihin mo ngayon, totoong sasabihin mo ngayong araw, no? Dragon, ito na si Saiha. Dire-diretso na. Trying to take these players off guard through that smoke. Wala sila makikita isa. Pero ang dami nilang delay dito. All the nanostorm grenades. Lou catching one again. Grabe naman si Lou. Grabe. Ba't kaya pangalan niya Lou? Lagyan mo lang ng isa pang letter L yan. Iba na yung ibig sabihin nan. Ano? Na-realize niya. Pag binaliktad mo, well, di ba? Home team. Pero Tesseract. And then, Tesseract with a 2K. Pero yun nga lang, Groffield bumabawi siya. With an up draft and a dash. Wala siyang idea na nasa likod niya. Pero ang problema yung wala siyang oras. Sabi ni, what? Sige, okay lang. Di ba? Nasa amin yung oras. Sobrang wala na kayo doon. Wala nga silang 300 pesos dun eh. What? Talagang dinelay lang ng Bonkers ngayon ang OGs natin muli. But then, here in our replay, kita nyo naman kagad all those contests, ginawa kagad ng Bonkers, pero nga lang, ibang-iba din. At the same time, ang mga miyembro ng OGS, they come prepared na nga ngayon. Kita nyo ba yung duelist nila, di ba? Si Rofyu, and he was able to captivate those frags, but nga lang, Aziz tries to pick a phone, pero si Liu na naman muli. Grabe naman si Liu, men! Kanina pa siya, round 1 pa lang, pero shoutout nga pala kay Mr. Red Garcia, na nanonood sa NAOS HQ kasi may watch party sila. Hello nga pala sa inyo, guys, yung mga nanonood sa NAOS HQ. Harapin niyo si Kaimo, ha? Mamimigay siya ng battle pass sa lahat ng tao makikita niya. Hey, grabe! Uy, parang gusto ko na pumunta para may battle pass din ako. Oh, hindi lang battle pass, pati bundle. Oo, pati thank yung you. susunod na bundle, men. Pati NAOS. Pati share ng NAOS sa Stock Exchange kung meron sila. 4v5, walang pera ang OGS, pero si Lou with a Blazer Pride na si makakatay mo pa siya. Ayun na nga! Meron na naman siya! Pero Diyos ko, muntik na yung muntik na si Phoenix sa baba, pero andyan naman si Dragon para kunin yung mga hindi na napatay doon. But what will fall down? Antidote getting that kill. 4v1, Antidote super low on HP with just that Phantom on hand, nanostorm lang ang meron siya. And oh no, si Lou nag-swing na, alam niya na nandun ka! And one tap to the head! Lou, palong-palo talaga! Grabe naman to! Parang si Ja kanina, palong-palo. Ganon literal. Pero ito si Liu so far, 7 frags. But then, yung lahat ng frags yun, napaka-importante. That first case, those first tackle tungkol sa mga members ngayon ng OG, wala talaga silang magawa against him eh. Jet Diff.
Men, hindi ko alam kay Tropang Lu kung bakit palong-palo siya ngayon. And syempre, kung magiging palo ka, doon na sa last game mo. Last game nila to eh. sa group stage ha. Kung nanalo sila, pasok sila. Ito na yung mga last games sa group stage mga kaibigan. Pero Lu na naman! Ay, nako! It's a Lu day today! Oh my God! 3K! Mag-go for ata. Oh, si Bilep. Ay, nako! Give me the ace! For bull! Ay, nako po! Lu! One-man game! Diyos ko! OGS, mag-time out na kayo! Anong meron kay Lu? Di ko alam, man. Napa-LOL na lang talaga hindi Lu eh. Literal na LOL. Sabi ng OG, 12-4. That was an ace. Di nga niya pinag-audition. It's all about him getting that cloud burst first. Tapos those taps are just really crazy. Grabe ka naman. How can you have that? At ngayon si Coach tuwang-tuwa. Ano meron si Lu? Men, ito pagpalo pa lang ng third round, sabi niya pare, Gina. Gina talaga! Pinalamang lang. Oh, ito pag hindi mo nakikita yung mga logo, hindi mo alam kung saan ba yung ano dyan eh. Kung saan ba yung bonkers dyan eh. Mahilig ka ba sa color orange? Ha? Mahilig ka sa color orange? Oo, dati mahilig ako sa color orange nung lumaya ako. Parang iba yun. Ay, hindi yun. Sorry. Ay, may kilala ako mahilig sa color orange. Sino? Tatago ko sa pangalang Guinevere. Na walang vowels ang pangalan. Grabe yun si Gwen, man. I mean, Gwen ang basa mo, pero dapat Gun. Kasi nga wala siyang vowel. Pero ito Lu. Diyos ko. Man, parang siyang nagsismurf eh. Platinum versus Radiant Elo. Hindi nga Platinum eh. Diyos ko po, Lu. Marami atang pumapaldo dito sa Bonkers ngayon Pero yun nga, si Aziz at least, may vandal na siya. Siya yung and ito nga yung maganda, di ba? I mean, oo, naratalo ang OGS sunod-sunod. Pero nasa isip lang nila, sabi nila, Aziz, pare, kumuha ka lang ng orb, mag-run it back ka lang magdamag. Lahat ng orb dapat kay Aziz. I mean, yes, meron silang Tesseract, pero mas maganda yung run it back. Mas safe yun, makakapatay ka pa ng isa. Hindi lang isa, malay mo, lahat pa. Diyos ko si Lu, man. Yan na naman, di ba? Oh. Si may idol eh. Si idol talaga. Si idol. Ito, idol din to. Kapag nakapitas si Dragon. At yun, sa alarm po sa iba nakatingin. At sinabayan din. At siya din naman ngayon may highlights. Puro pang TikTok reels pala to. Tesseract na lang together with Antidote. Pero si Antidote nang lalaban with those taps all light. Pero tag na lang din siya kagad. And New, tinapos sa kagad ng buhay. Si Tesseract na lang kagad natitira. Pero nakita na naman ni Lu. 2 kills na naman. 5-2 Bonk. Tapusin yun yung first map. Men, meron akong gusto makasabihing words pero alam ko hindi safe for broadcast. Pero wala eh. Diyos ko, binalagbag sila ng matindi. Itong mid na to, kasi ganito yan pag kasi naglalaro ako sa Pearl, lagi akong Killjoy main. Killjoy main ako sa Pearl. Attacking, defending, alam ko kung saan nalagay yung mga traps ko. And with that kind of setup na meron nga si Dragon, isang tap lang, pag tumunog lang ng isang beses, yung turret, wala. Si Watmatic na, paranoia na, in a swing, and yun yung malungkot. Nasaktuhan pa dun sa run it back ni Aziz. Saktong-sakto talaga. Di ko nga din alam bakit. It's getting crazier right now onto the side of Bonk. And if they get this momentum really good, unstoppable sila, Vil. Walang makakapigil sa mga tututok pa lang, guys. There's just good coming in from them. At biruin mo, daming nag-donation drive sa kanila, di ba? Para makapunta lang dito. Sobrang worth it. Ano kung nakapasok sila ng playoffs? Talagang worth it talaga, makikita nyo nga. Pero this is the lockdown already being stopped. And at least OGS can plant the spike already. At wala na silang no choice kung hindi mag-post-plant na. In terms of post-plant, they have a lot. They have that hot hands. They have the chup-chup na meron si RVK. The nade as well na meron si Antidote. Pero ito na pagbangon nga ng api. Seekers has been out already. Pero ito muna tamang null command lang. Plus at Hunter's Fury. Wala na silang magagawa mga kapit. Wala silang no choice. Si Rodfield mawawala na. Hindi worth it yung pag-stick niya. But however, that is Lu. We're on your up. And the smoke again. Magpupo siya sa may kanan. Pero ang problema may kaharap siya. At mukhang makikita niya, mukhang alam niya na hindi ata yung may bawi doon. Pero yun nga, habang nangyayari yun, wala silang ka-idea na nadi-diffuse na yung spike nila. 6-2 already, and Bonkers, ang ganda ng gising nila. 6-5, Vil.
anong round pa lang sa side ngayon ni Luke. Looking at that, ang impact talaga nung kills si Aziz pa together with RVK ang nakuha niya towards those post plant. And there's the answer coming in from Dragon himself. Imagine, round 9, ganito na kagad kapalong-palo yung mga bonk. Even if RDW nakasova siya, I think this has got to be a Dragon together with new type of a game talaga just to shut down itong OG. Itong si tropang Dragon, I mean, gulat ako. Kala ko may susulat ka. Ay, susulat ako. Uy. Oo. Pero ito naman sa mga players nga ng Bonk, mga kaibigan. Si RDW, ano siya isa siya sa OG talaga ng Oceania scene. Lalong-lalo na, siya yung talagang the GOAT din na nakikita natin yan ever since noong 2021 pa na sinasabi nga mismo ng mga casters nila. But Tesseract, with a swag at kitang-kita ni Watt, mga kapatid ba ng dalawa? And yes, he will! We'll get on 4v2 as this and RVK na lang natitira. But R2 getting one. It's all up to RVK. And he will fall down. Wala talaga. Speed. Insta-lock Pearl. Sa side ngayon, talaga ng Bonkers. Alam na natin yung rason kung bakit nila pinili to. This is quite a surprise for them right now. Despite na alam naman, di ba, wala namang gano'n nag-KO. Hindi natin usually nga nakikita pagdating sa professional scene. And right now, siguro talagang nag-help to para mas lalang mag-manifest yung ibang players ng Bonk. Pag Ascent, talagang kitang-kita rin natin dyan minsan yung KO talaga. Lalong-lalo na sa one team. If ever lumabas nga yung Ascent doon, let's see if i-expect mo natin talagang mangyayari yun. Pero pagdating naman dito nga sa OGS, mga kaibigan, kailangan nga nilang bumawi. Ang problema nila, si Lou, meron na siyang operator right now, but Dragon will catch one already. But from above, from heavens above, that is Dragon with a 2K. RVK trying to go in, pero problema na itong mga smoke nga, wala silang makita. Hindi man lang sila makapasok sa loob ng isang site. Hindi man lang nila maplat, mga kaibigan. And now Dragon with a flick. RVK is now down. Wala na silang smoke. They have the flash. They have the utilities probably antidote, pero this is not enough for you to take down these players. Na 4v2 to. 55 seconds in. Wala na silang no choice. Isa-save na lang nila to. Wala na silang pera. Kasi nga ang problema, yung spike na drop pa. Nasa angulo pa to kagad ni RDW. Pero kitang-kita nyo naman the performance coming in from OGs pa rin. Pero ngayon si Tesseract will be able to save the day. 2v1 pa nga to. Pinaball baba. Hindi na pinigilan na nga lang kagad ni Dragon ngayon. 8-2. Speed run literal. Yung Pearl map na nakikita natin. And remember guys, sabi natin ang laki ng advantage ng OG dito under attacking. They have 4 flashes ready. 4 flashes in which they can actually eliminate the members of Bonkers, and yet yung wall of defense, yung line of defense ng mga member ngayon ng Bonk, they all have their answers just to talagang makapture yung setup sana ng OG parate. Marindi ang setup na pinapakita ka dito ng OGS, pero wala naman din talaga nangyayari. Hindi na din talaga pumapasok, hindi sila makapasok, hindi sila makaamba. Ambahan na nga lang eh. Wala pa. Wala rin talaga. Pero dito ngayon sa they're really trying na tinatry nila na makuha talaga. Tinatry nga nila na makuha talaga. Tinatry nila na makabawi. Tinatry nila na sila Aziz gamitin lang yung run it back nila, pero hindi mangyayari. At yun na nga! Diyos ko, ano bang nangyayari sa OGS? Lagi na lang sila nahuhulog sa patibong. At kitang-kita mo si Minimize, yung baril niya, lamig na. Parang yung trato mo sa kanya. Hindi ka na kaagad chinat sa Telegram, di ba? Naka-ignore ka na din sa Messenger. Pero syempre, naka-ignore din kagad yung mga pick-ups ng OG. Pero yun mo kanina, yung turret ginamit sa kanila. Tapos na-shutdown sila kanina naman. Ngayon, yung operist ng si Lou, talagang binate lang siya ni RDW. At yun, dalawa na nakatingin sa'yo. And bye-bye, sayonara, together with Minimize as well. 9-2 it is. May bawas ba? Wala. Walang bawas, men. Round in the half. Buy round yun, ha? Buy round yun, bes, ha? Pero saan sila natalo doon? Yan, o. Sa bait and switch lang. Saan sila natalo doon? Yan, o. Sa mga kills lang na hindi nila ina-expect na nandun pala yung mga kalaban nila. Lagi na lang silang nasa sandwich. Diyos ko.
Sa'yo ng Bonkers ngayon. Ay, Sayang. Mamalungkot ako kasi may dalawang Pinoy dyan, si Aziz at si Tesseract eh. Pero kahit anong mangyari, gusto ko nang mag-fries, Ray. Excited na ako. Mas excited ako dyan. Kasi ngayon, I'm going for the trail. Pero nga lang, mga kapitas, wala pa rin. Si Dragon naman, ang next solution ngayon. Pero nga lang, okay, Aziz finally alive. Pero nga lang, karamihan sa kanila wala ng armor as well. Pero nga lang, buhay na buhay pa rin si Aziz, ang kapwa Pilipino natin. Makakabawi na ata sila, itong inaantay natin. Dito naman ngayon sa side nga ng OGS, at least, 9 yung score nila eh. Napakadami nilang score dito. Napakadami nga nilang pabawi. Kahit anong mangyari, sila pa rin talaga yung lamang dito ngayon. At this is the last round of the first half na rin. Napakabilis nun. Nice one. But Aziz, with a curveball! Muntik na siya. Pero nasa isip niya, give me the ace. Kung anong ginawa ni Lu kanina, yun din ang gagawin niya. Pero hindi na mangyayari nga, pwede pa pala kasi run it back lang naman yun. Pero yun nga, nagkita na sila. Nagkahatian muna ng mundo at siya nasa loob na. Pero may tao nga sa kabilaan niya. Dito lang sa may kanan. Pero titingin pa siya at yun nga! Wala nang flick na mangyayari sa likod kasi si RVK. Kukunin ka na. 9-3? Curse. Pero nga lang, curse pa ba yun? If ganito kakapalong-palo yung mga kalaban mo, look at this. 17-6. Kagad for Liu and Dragon at the same time. Siguro talagang sumira lang din sa side ngayon ng OGs. They weren't able to get that Aziz already is nasa side na nila. Wala na sila kagad space para lang makuha siya kagad. And finally, gusto sanang makatch pa ni Liu as he takes on one. But then, wala na siyang info kung nasan yung ibang miyembro ng OG. Jajan. Yun ang tunog pag naka-ace ka. Pero yun sa tropang Tesseract ako. Rofil is the only player to solely use Jet in the past 60 days. Hindi siya gumagamit ng iba. Autolock Jet. Autolock Jet. Ito yung literal na Autolock Jet. Ayan o. Baka mamaya maging kamukha niya na si Jet. Watch this! Watch this! What? Ikaw ba? Ano bang ginagamit mo ngayon na agent? Ganun pa rin. Jet. Fade. Oh, Jet Fade. Jet Fade Killjoy. Ako, tanongin mo ako. Ano ginagamit mo, Riri? Sa akin, Brimstone tsaka Viper. Wow! Oo, controller main ako. Oo nga eh. Parehas kami ni Mind Freak. Huy! Grabe naman, mga kaibigan. Gusto ko niyan! Parang masarap niyan. Wala ba tayo niyan, Honey Glaze? Grabe naman si Honey Glaze. Oh, ito ba yung kayo-kayo na lang? Kanina yung isa? Sa kanya? Sa'yo pareho yan? Sa amin parehas? Ay! Sa kanya pareho. Di sana all. Sana all naman, di ba? Baka naman. Oo. Shoutout nga pala kay Minisor. Ayan. Shoutout din pala sa mga direct natin. Oo. Masaya ngayon. Kila Curty Jackson, kila JP Joma, siya kay Ate Diwa. Hello nga po pala sa inyo. Pero habang nangyayari si Tesseract na nga, isa na. Pero Tesseract, ayun na, bumabawi na siya. Ito na ang pagbango ng api ng mga Pinoy. Wala. May choice pa ba ngayon ng mga Bonkers? Ito na, mainit na. Defender-sided pala sila. Oo, defender-sided to, men. Ibig sabihin, pinaisa lang sila. Shoutout nga pala kay OG Diaz at kay OG Alcacid. Isang tao lang ba sila? Ha? OG Diaz, asawa ni Regine Velasquez. Okay yung no? Sorry, akin. Ito na. Ito si OGS. Up. Basta try mo pagtabihin sila. Try mo ipag-compare. Mamaya pag uwi mo, try mo... Magkamukha sila. Talaga ba? Oo, search mo. Magkakamit pa rin sila. Hindi ko alam eh. Hindi ko kasi naabutan na si Wolf. Baka. Saksakin mo! Nice! Saan ka ba talaga? Sa Pinoy! Oo, sa Pinoy. Saan ako? Dun sa nanalo. Oo. Ba't kayo sila nanatalo, di ba? Tama. Ako, dun ako sa sa kung saan sila masaya. Follow your heart, ika nga. Pero 9-4, bumabawi na nga yung OG. Sabi nga natin, when they are on defending, maybe they can get the most out of those comfortability. Pero si Tesseract, di ba? Palong-palo na.
I mean, yeah, dun nga sa engagement nga nangyari dun sa mid, a lot of kills na nakita nga natin, but dito naman ngayon sa game na to, hindi sila ganun kahilig mag-timeout though. Pero syempre, we're just starting the second half anyway. But later on, hopefully, na pag lumapit na yung OGS sa Bonk, dun natin talaga makikita nga ang paghuhukom. Pero at least si Lou talaga, siya talaga ang ultimate buhat nga ng Bonkers. Kahit saan siya magpunta, may mapapatay siya, hindi lang isa, kundi 2, 3, 4, 5, kahit ilan pa. But Antidote will fall down. Dragon 1 chapter head lang ginagawa niya. Pero nga problema, walang pera naman yung mga players ng Bonkers ngayon. But at least, Aziz, nakakuha siya ng enough kills for him to get that run it back. Uy, ito, may meet up. Okay, pinaglalaroan lang nila kagad, but then Aziz was able to captivate Liu. And isa na lang kagad, pero minimize! Oh my God! Dalawang sheriff! Headshot sa ulo! Man, asan ba yung spike? Mamamatay pa ata siya. O yun lang sayang. Tagal mo, pre. Ang tagal ni RD. Pero, ganda, nice eco, ha? 3 kills yun na ginawa ni Bo. Actually, medyo nalito nga ako dun eh. Dun sa nangyayari kasi ang tagal talaga nila. Pero that is RD. Gonna fall down. 3K naman yung nakuha. 3 ulo din yun. So, walang no choice yung mga players dito ng OGS kung bibili pa sila or magsistick sila sa puro sheriff lang ang gagamitin nila. It's up to them though. Pero RVK, Di nila pinakita kay Minimize na top. Sayang, 2 kill din yun. Pero so far, ay, highlight? Ay, hindi. Highlight. Oh, hindi. Pero so far, hindi na nga ngayon na, ay buti na lang din, kailangan ng Bok makapag-i-give ng pera as much as possible. Pinigilan lang sila ngayon ni RVK as they head on towards A main. Pero kailangan pa rin nila mag-ingat. No ultimate left up for them. Pero si Tesseract, grabe ka naman. Nandiyan na siya to take them down. Pero nga lang, there's the trade coming in from Aziz. Pero na-reveal na nga din kagad kung nasaan siya. 4v3. Ang napakabilis naman ng laban natin. May kasama pang run it back pero nasira kagad. Ang ganda ng lineup pagdating kay Minimize. And right now, may mga meet up tayo ngayon. Minimize still will be able to get up to 1. At ngayon, 3v3 pa rin. Doon sa Flower, merong isa. What? Ito yung lineup nga na meron sila. Nice! Bonus round mga kaibigan. Nakuha nga ng OGS. Pero ito hindi mangyayari yun kung walang run it back nga si Aziz. I mean, yes, wala siyang napatay. Pero nag-ingay siya eh. Nagparinig siya eh. Kumbaga, meron siya mga warning shots eh. At with that kind of engagement, inikutan nila eh. Sobrang nag-sandwichan sila sa isa't isa eh. At the players of Bonk nga, ang problema, ang daming line-up ng mga players. Actually, hindi line-up. Ang daming pang-delay factor ng mga players nga ng OGS ngayon. Ito pa, that Aziz X Tesseract kind of combo talaga is something that you can't definitely pin in just a second talaga. Kita niyo naman, kahit nawala na kagad si Tesseract, si Aziz, there was an answer. Nakuha din kagad yung recon. Na-delay pa nga nila ang mga miyembro kagad ng Bonk into just getting the site. Pero so far, 9 3-kers tayo. Ilang rounds na ba na nanalo itong mga taga-OGs? 3 consecutive rounds. Tapos ito pa, pwede pang pumunta sa kanila ngayon to dahil nga pagdating sa Bonkers, eco na naman ang kanilang kailangan ilabas. But then after collecting those few of the orbs, pwede na kagad ngayon makapag-ultimate si Minimize together with RDW. Makikita natin dito kung paano ba sila makakabawi na si Lou at least may Spectre na siya. Tinatry nila na ito lang muna yung hindi sila makapag full save talaga. Nakapag-plant naman sila yun, ang importante. No. Pero binabasa ko sa'yo, nakakatawa yan. Oo, meron din nakakatawa, men. Ay. Shoutout nga pala kay Mr. Rafael Alinio. Yeah, kay Rafcasts. Rafcasts, yeah. Idol mo yan? Idol ko yun eh. Ayan. Lahat ng mga nasa circle of friends natin, idol ko yung mga yan. True friend. Oo, syempre. Ay, ikaw ang pinaka-true friend din namin, Bill. Tumigil ka, man. Bakit? Tigilan mo. Baka maaway ako dito. 9-6. At kapag to na-thrifty ng Bonkers, malulungkot ako sa side ng OG. Nandun na sana yung momentum nila. Ay, hindi pa rin tumatama. At tumama pa rin si Dragon sa kanya. Wala, tinatry niya i-counter strafe. Hindi mo tinatry makita. Pero nga lang, Aziz, men, paano mo ba namang iisipin na may 2 tao doon, di ba? Never mo iisipin na may 2 tao doon sa gilid na yun. What are the odds? At ngayon, men, ano sila? Debated sila. Akala nila si Rofil lang nandun. Nope.
Meron pang isa. Ano yun? Huh? Replay. Sa... You know? Tignan natin ha, even if wala kagad yung isa, which was si Rafael, at least Aziz was able to take on those answers. Tapos ito pa ang nakakatawa tignan sa side ng OG, the way na ano talaga sila, pumipitas sa mga miyembro kagad ng Boink, it's just almost the same. Ay, ng Boink, ng Bonk. It's just the same kagad, diba? Same identity lang din halos, pero yan na. Yung coach na nilalagyan nila parati ng memes, diba? Pero yung coach nila, at least chill lang talaga, di ba? Pero kasi natawa nga ako dun sa nakaganon sila ng bonk. Pero yung mga tropa natin sa Oceania, shoutout nga pala sa inyo, guys. Nakapunta ka na ba ng Australia? Australia. Gusto kong makakita ng kangaroo. Ako, balita ko marami daw spiders saka ahas dun eh. Talaga ba? Oo. Like, normal day lang daw na makakita ka ng tarantula, ng ahas, baka ng kangaroo. Oo, parang napa-out ako. Out na lang pala ako. I'm going ghost. Pero best, ingat ka sa Japan oo. Wag mo na sabihin kung bakit. Parang alam ko na yung rason mo. Ingat sa Japan, dun si Godzilla, man. Pati si Gundam. Oo. Katakot yun. Pupunta ka dun sa gumagalaw. Doon sa gumagalaw, baka hindi. Saan ba yun? Malayo ba yun? Sa Yokohama pa yun eh. Parang papuntang Pampanga pa yun eh. North. Pa-south siya. South siya. So pa Cavite. Pa Cavite rin. Ayun. Pero, bago tayo mapunta sa Cavite, yun dapat dapat ang Cavite magkaroon sila ng sariling pangalan sa mapa eh. Luzon, Visayas, Mindanao, tas Cavite. Ang laki kasi nun, di ba? Parang mawawala ako sa Cavite kapag pag nasa Cavite ka, iba pa yung Cavite City. Oy! Iba pa ba? Sorry, hindi ko alam. Iba yun, men. Iba yun. Tanong mo si Honey Glaze. Iba pa yung Cavite City sa buong Cavite. Di ba, Totoo yun. At saka iba yung mga tao sa Cavite, no? Parang kakaiba sila. Bakit tatlo ba yung mga mata nila? Oo. Parang mga chosen people sila, gano'n. Mababait dyan. Mababait yung mga taga Cavite. Meron akong makakakilala sa Cavite. Pero, sila Honey Glaze, Cavite yun. Si Ian, di ba? Si Ian, grabe yan. Ayan, si Tesseract. Si Dragon. Taga Cavite yan, man. Rothfield will catch one already, pero pwede pa naman nalang buhayin yun. Ito yung mahirap nga sa OGS, di ba? Yung mga ulti nila, I mean sa side nga ng Bonk, at least kung mamatay man si Minimize, meron pang 1 extra life. And dito naman sa OGS, si Aziz, at least yung run it back niya, may heal pa siya, meron pa silang sustain na meron nga si Tesseract dito. So pwede na sila pumasok. Pero yung nga lang RVK will fall down. Dragon catching him off guard. And in terms of smoke, walang-wala na yung mga players nga dito ng OGS. At kahit saan sila pumunta, delikado sila. Kasi yung mga players nga ng Bonk dire-diretso na. At kung napapansin nyo, at least that is a spike being planted already by the players of Bonk right now. Nakita ko 4v5. Lou with a swing, with a kill again. Catching one, pero nga raw fuel will get you instead. Post plant na lang kagad ang pwede gawin ng Bonk at this point. Pero lahat sila nasa labas. Pero nga lang, let's not forget Rafael on that operator. Pretty scary at right now. Aziz was able to shut down against Minimize. Nilabas na nga rin kagad ngayon yung Hunter's Fury, as now Aziz won't be able to hit those shots. Pero nga lang, nasa likod nga niya, Ardu together with his teammates, si Dragon, makuha pa, tapos may kasama pa kaya ata tong lineup, puro lineup naman. Ang hirap na nito, para nga lang, para kay Aziz, nakuha niya pa rin, pero wala na siya kagad oras. And this round goes into the hands of Bonkers. You know what, I'm actually thinking if ever may oras siya kanina, na mag-diffuse. Wala ba? Wala bang oras yan? Wala siyang oras. Okay. Ay, okay. Kasi kasi ganito yan. 7 seconds para ma-defuse mo yung spike. Half, syempre 3.5 yun. Meron pa! Meron pa? Di ko alam Meron pa ba? Mamaya, check natin yung comments, guys. Doon tayo sa mga mas makaka-replay. Oo. Pero parang tama ka nga, Bessie. Pero hindi ako 100% sure. Pero ngayon,
habang titignan na natin, Liu right now, pinatulog si Tesseract. May kasunod siya ngayon. Sabi ko nga, si Aziz together with Tesseract, they always make sure to work hand in hand. At nakikita na nga natin to, pero always check the corners. Aziz finally takes down RDW. Wala na nga kagad other little bits of that information unless si Minimize, meron siyang matututukan. Curveball it is, pero nga lang may mapipin down. Wala dahil si Dragon, nandiyan na kagad right behind him. And then, our VK through the smoke tries to captivate one member pa mula sa side. 4v3, that is the lockdown already na meron nga yung mga players nga dito ng Bonkers, pero Rob will catch one. To, Lou, asan ba yung swing na pwede nang gawin? Yun na nga, one tap to the head again. Ito na, ang napakahirap naman talaga sa VALORANT mga kaibigan. Napapasok ka na akala mo may kalabang ka sa harapan mo, pero hindi kasi yung isa lumilipad pala. Which is Jet yun. So 2v3, sabi ni Rafael and RVK, wag na tayo mag-engage. I-save din natin to para mamaya 8, ano naman, if ever 7-11, close pa yun. That is just 4 rounds. Wala, save na naman ulit itong mga taga-OG. Ganda na sana na start nila, Bill. Pero sabi ko nga, ginawa ng Bonkers 9-3 itong mga to para kapag mas marami na silang mistakes sa attacking, at least it's still not impossible to deal with that 12-7, with that match point already against OG. Pero syempre, too early to tell dahil naman yung OG kailangan ng little bit of that timeout para lang talaga maka-reset sila at makapag-restart na naman. 4 rounds, 4 grueling rounds na pwede gawin ngayon ng OGS. 4 perfect rounds para nga makabawi sila dito nga sa ginagawa nga ng Bonkers. Pero syempre, credit tayo para dito nga kay Lou, na sobrang palong-palo talaga. And syempre, hindi lang naman siya. Pati yung mga ibang players din, sila Dragon, lahat sila nagper-perform talaga. And with this kind of push, with this kind of aggressiveness, with this kind of aim, talagang medyo kinakabahan tayo sa OGS. Pero in terms of aim naman, ang OGS meron din naman talaga eh. Hindi naman sila mapupunta dito kundi wala. Pero ang problema, natatimingan lang talaga sila. Timing is just perfect for the side of Bonkers. Parang yun nga, di ba? Parang di pa masaya yung Orangutan ngayon. Paano kasi? Sobrang hirap talaga to just go up against Alam mo bakit? Mahirap din kasi. Hindi makita ng coach ng Orangutan yung nangyayari. Hindi makita kasi nga shades siya eh. Oo nga na. Pa-shades lang. Parang hindi ma-flash siguro. Oo. At mali mo may may sakit yung eyes niya. Pagaling ka po. May sakit yung eyes. Ano sakit ng eyes? Sipon. Lagnat. Oo, lagnat. Ilalagnat po yung eyeball ko, ganun. Excited na ako sa fries ni Ray Ray. Ako din eh. 7-11, Bonk. Tinatawag na yung ilong ko eh. Nakatingin na nga sa amin ngayon eh. Kainin niyo ako, hali kayo dito. Ano mas gusto mo, shake? Ano mas gusto mong flavor ng fries? Cheese talaga ako. Or white cheddar. White cheddar? Yes. Meron nun? Sana. Kasi popcorn, wala. diba usually Ako meron? truffle. But Dragon! Uy! Muntik na. Pero nga RVK, siya muna ang mauuna. Kasi wala eh. Siya, mas nauna siyang matutok dun eh. But raw fuel again. Wala siyang dash ngayon ha. Ito. Uwa pa siya, hindi na. Okay. Information lang ang kailangan niya. Pero this is the engagement again. Minimize. Take it down to... Ayaw nilang mag-play for Ayaw nilang mag-play for retake. Ilalabanan talaga nila eh. Gusto nilang i-stop kasi yung momentum siguro ng Bonkers. Siguro mo naman, mechanically gifted din naman ang mga to. At ngayon, wala na kagad sila choice. It's only up to Aziz together with RVK once again. Aziz right now, there's a flash. Pero nga lang, right through. What? Takes him out. RVK na lang kagad. Tapos na ang buhay. Liu, grasp him at match point na nga tayo sa side ng Bonkers. Alam ni Aziz na mali yung curveball na yun. Pati siya napaganon eh. Pero ito, Bessie, ako napapansin mo, nakita natin sa Lou talaga gumagawa. Pero si Aziz, look at that. Pantay lang sila. 24 kills para kay Aziz, 24 kills para kay Lou. Well, nakita naman si Aziz, grabe yung mga multi-kills talaga niya eh. Kasama pa yung run it back niya, di ba? Alam naman natin yan. It's just that Aziz is mechanically good. Alam naman natin na isa siya sa best duelist out sa side ngayon ng PH scene. Pero as of now, going up against Lou, tapos ibang members nila, well, mukhang wala silang magawa ngayon. Pero buti na lang antidote. He made something. At wala na naman ngayon si Watt together with Minimize. Grabe.
hindi na natin nakikita yung nagbabarilan nga. Pero Rossfield again, one more blade onto that blade store, but Dragon will get your head instead. So V4, they have the lockdown, they have the run it back kay Antidote and Aziz. And kung napapansin mo, si Antidote medyo malayo siya kasi he needs to play out with his lockdown para syempre makuha niya itong mga kills na kailangan nila. And sayang, sandwich sana yung gagawin nila, man. Bait and switch sana. And for the side of Bonk, Ardu the only man remaining. Yung spike nasa kanya, pwede ba siya umikot ngayon kasi nga may turret niya sa B. Narinig ata nila or nakita. Not sure, but I think they have an idea. Kailangan talaga niya pumunta na ng yun na talaga best option ngayon. Or maybe he can go around mid. Pero syempre may nakaabang sa kanya yan. Dalawang tong members coming in from OG. Talagang naghihintay lang from the plant against the Bonk. Pero while that is happening, 30 seconds left. Check ng every corner ngayon pagdating ka Ardu. Kaso nga lang, wala pa din. Ang nahabi na siguro, ang tagal na ito. Ito makakapag-plant ang Bonk ngayon. Si Ardu, he needs to force that 1v1. Pero saan ba siya pupunta mo ang iikutan na ata niya? Ito na nga. Iikutan niya to doon sa pwestong hindi ini-expect ng mga players nga ng OGS. Oh my God, nasa likod nila. Kita siya, pag sa flower sumilip siya, kita to. Pero yun nga lang, pwedeng sirain ni Arju to at yun yung gagawin niya. Pero RVK! Nagpakita siya na matay! Mambaot muna siya mga kaibigan, naantayin yun. Pero, oh no, hala. Oh no! Hala. Kailangan niya habulin, that's just it, tapos na! Wala na, GG's. Lockdown, ganda ng lockdown niya. Oh. Kasi ang nasa isip kasi ni Arjo dito, dadaan siya sa may super, says iikot siya papuntang mid. Ay, sorry, papuntang art. Then dito ngayon sa may connector, dun siya sisilip. Sayang. He did what he can do talaga kasi either talaga makuha talaga to ng round ng OG. So, butin lang, he kind of did it to just isolate, but then the lockdown talaga yung pinakamahirap ngayon. No information pa kung nasan yun sa, although he tried on with that lineup. Mukhang hindi nga ito nag-work sa side ng OG. At right now, it's still a match point for Bonkers. But if I were in their side, tatapusin ko na to. Marami ako na tayong teams na puro 2-0 against XERXIA nga nagawa ko. So how much more kaya when ang Bonkers nanalo na nga. Ayun na nga si Lou, nawala na yung kalaban niya. Pero Aziz gonna go in already, but Lou again deny the run it back nga na ginagawa ng mga players ng OGS ngayon. 5v4, hot hands. Pero natamaan ba? Pero mukhang wala ata. Tamang deny lang and tamang delay lang ang gagawin nila. Alarm bot going down. R2 as well. Nakaisa pa. 5v3, Diyos ko, napakahirap nito para sa side nga ng OGS kasi si Antidote na lang ang mag-isa. Low on HP pa. Yun lang wala na. GG's sa side ng OGS. Bonkers takes them down with a 13-8. Coming in from the line, Cheekers. Marami talagang mishaps na nangyari din sa side ng Bonkers. Pero buhay na buhay pa rin naman sila ngayon on their map pick. Okay lang yan. GG nga sa side nga ng Orangutan. Kasi yung mapa naman, yun ang pinili nga ng mga players ng Bonk, di ba? Correct me if I'm wrong. Tama ba? Yeah. O yun. So, next map, doon na lang babawi dito yung OGS. Nangyari lang dapat nangyari. And, let's see kung makakabawi ba yung mga players nga dito ng OGS sa next map. Pero ito if ever we're gonna check out naman kung gano'ng kasolid yung ginagawa dito ng Bonk is lalong-lalo na kay Lou yung mga shots niya, yung mga kills niya, yung mga one-tap and also yung nag-push sa B, bigla na lang siya nag-ace doon. I just love etong performance coming in from Liu talaga. We've seen him getting those successful opening remarks nung nasa side na nga sila kagad ng defending. He was very confident. And ito pa, when we go to the second map, it doesn't mean that it's gonna be clean for OG. Yesterday, when they went up against with other teams as well dito sa mapang to, yes, nakakapag-comeback sila. Pero nga lang, sobrang daming readings sa kanila ng mga kalaban. And most likely, Bonkers came up with something and that's what I'm looking forward. Kasi dito sa Pearl, di ba, you don't usually see this kind of structure pagdating sa Bonk. But then, when you have good players such as Lou together with Dragon, anything can happen talaga. To be honest, we're really hoping na makakuha nga tayo dito ng double smoker. Siyempre, usual DRX pick. Harbor, Viper, Killjoy, Sky, and a Jet Yun naman din talaga yung mga usual nga or probably the meta na ginagamit natin dito sa
sa Pearl, minsan Viper, Astra, ganyan. Pero yung OGS kasi, nung nakita natin sa yung last game nga naglaro sila dito, ito yung composition nila. And they're really trying nga na gamitin lang yung run it back para makakuha nga ng enough kills. I mean, yes, halos nakabawi nga sila, di ba? Nung naging defending sila. Pero dumating na din talaga tayo sa panahon and sa punto na hindi tayo makakabawi kasi napakaraming points na din talaga ng mga players dito ng Bonkers. Pero yeah, we're gonna head on to a very short break. Kami nga pala, si Rayville. See you later.
Welcome back mga kaibigan dito sa VCT Ascension Pacific, and Bonkers is making a comeback. 13-8 ang ating scoreline dito sa Pearl. Very one-sided in the beginning, pero makikita mo na humahabol pa rin ang Orangutan, but it was just too late. And syempre, hindi naman natin makakalimutan ang malupit na pinakita ni Liu, ang ating Jet. On the first half, nakakuha siya ng isang ace and multi-kills afterwards. Pero sabi ng OGs, particularly itong si Aziz, bilang isang Pinoy, sabi niya, hold my tea. Hold my tea. Papalag ako. Marami din siyang opportunities itong si Aziz na mag-multi-kill. Pero sang-ayon ako sa'yo, Wolf, itong si Liu, I think isa sa mga pinaka-paborito kong trait dito sa player na to is hindi siya nagpapakita ng hesitation. As we get to see, parang he's always from one point to another. So parang nahihirapan itong si OGS na basahin kung saan na ulit siya manggagaling after siya makakuha ng kill. And that's the reason why nakagarner siya ng maraming kills, at yung mga kills na yun ay napaka-high impact. Yung importante to take note na yung discarte dito ng Bonkers kasi yung comp nila hindi talaga pang long kind of yung engagements. Nilalapit nila, umaangat sila dun sa mga entrances. They kind of forgo yung mid, pero yung mga main entrance, B main, A main, lagi nilang ino-occupy. Kung papansinin natin, lagi silang advanced doon. Maybe because ito yung kanilang set play, and also maybe because yung kanilang smoker is Omen, di ba? Parang you need to kind of get up close and personal. Whereas kung Astra yan, or Viper yan, or double controller setup ka, you still have access from mid to the extremities of the map. That's right, and looking at our MVP here, na si Liu. What? Look at that headshot percentage and ACS. Okay. I think again we have a tie for first place of headshot rating dito sa VCT Ascension. It's gonna be Liu. But him and RDW are having a field day here today dito sa Pearl. They're able to take retake again. There's no hesitation when you see the way that Liu plays. Yes. It's really this is why the rest of Orangutan may hesitant sila. You can really see they're being backed up into they want they want to play more forward, but you can see that they're backing away. Oo, kita natin. I think yung isa sa mga pinaka-primary example nun is yung A main when they were still attacking. They didn't get to check the backside of that box. They were staying in one place for a couple of seconds. So, because hindi nila na-check agad-agad, nakakuha ng double kill yung nakatago dun sa may main. At it's one of those instances at isa sa mga examples kung bakit nakakuha ng matinding lead itong Bonkers sa pinakaunang half. Gotta say though, dahil sa mga nasabi niyo na yun, feeling ko fair naman itong statement na to. Hindi diligent. Yung hindi matyaga at nawawala yung mga fundamentals. Yan makikita natin. Kung bakit ang OGs ay na-delix nung first map na yun, wala talagang due diligence at nagkakamali talaga sila. May naalala ko tuloy ako ng isang instance, yung sa may hall. They stacked up as 5 to try and clear hall. Tapos, one by one sila peak after stacking as 5. So, parang it's one of those things na parang I wouldn't say really like a waterfall effect, pero siguro they're trying to catch people off guard na parang, ay, meron isa. Meron pang isa. Okay, wait lang. Meron pang isa. Parang ganun siguro yung approach. Pero I think on that scenario, at close range pa, with better guns on that second round, parang it's not exactly yung Bonkers definitely could like outplay them sa mga ganun. That's right. And speaking of due diligence, I think we could see na ang daming missed timings, speaking out wrong. There were so many moments na pinoint natin ni Vil na a lot of the kills that Bonkers is able to get on Orangutan is because it's yung mga mistakes na they don't check a certain corner or they're looking a certain way, and it's just there were 9 uncontested rounds where that happened on the first half, and it's just like there was no crucial changes coming from the side of Orangutan in order to break this streak. So parang they just let it happen. It's as if again I don't want to think na autopilot or they were too focused or again the game there's so much pressure exactly. And it was just very sad to see, but we saw that they did come back towards the end, and I think na yung Phoenix pick na nga, it was a good pick, I would say, pero not on attacking first. You saw assist popping off on the second side after they switched to defenders, but again, it was just too late to come back. Medyo mahirap nga pero so all smiles pa rin, by the way, yung Orangutan. But looking at the composition now, sorry. Parang wala naman pagkakaiba. It's still the same. Merong important na pagkaiba dito, which is the Sky. No breach on Haven. Maintindihan ko pa kung Sky plus breach. Tingin ko is kung gaano ka necessary etong si Raze doon sa Fracture and Brim sa Fracture. That is also true with breach dito sa may Haven. Yeah, sobrang importante nung pag-clear ng mga cubbies. Madaming cubbies sa lugar na to.
fault line, sobrang masusulit mo sa long A at yun yung gusto mo i-control. I do hope na itong Orangutan ay prepared with this guy na kung ano man yung kanilang strat dito. But overall, parang hindi ako na matutuwa sa kanilang comp. Yeah, sang-ayon ako sa'yo dyan. Lalong-lalo na pag magre-retake ka, kailangan mo yung Rolling Thunder para makuha mo. They're bonking! They're bonking the dog! That's so cute! Oh my God. They have, you know those rituals that players have para to calm those nerves Yeah, you before gotta you keep start it a game. moving, diba? Yeah. Na parang galaw-galaw. Yun yung ano nila. Yun pala yung pinanggalingan nun. Cute naman nun. That's right. But I have to agree with you, Wolf Jen's a breach pick. There's many small corners that you do want to check, and I think na Bonkers is doing their due diligence by having that breach pick. On the side naman ng Orangutan, yung defense nila, I really hope we're gonna see this is Haven. A lot of places where you can get like pincered in the middle, especially people coming in from B, coming in flanking you. Very tricky. But it's the map of Orangutan. So Vil and Ray, anong masasabi nyo? Ang masasabi namin is that nasa map 2 na tayo between Bonkers, syempre, together with Orangutan. Ako nga pala si Riri, kasama ko ngayon si Vil. At dahil sa French fries, nakita natin yung buff pagdating sa Bonkers. Kung napapansin nyo guys I mean, ito yung background natin. Para sa tubig, di ba? She's effects, man. Effects na tawag dyan. Shout out nga pala sa aming... di ko alam yung specifically kung sino gumawa, pero to our prod team, production, design, ang ganda. Solid po kayo. Shoutout nga pala sa inyo yung mga nasa prod, yung mga nagme-makeup sa atin, yung mga nag-aalaga sa atin. Mga bumibili ng fries para sa atin. Oo, yung mga bumubukas ng pinto para sa atin. Lahat. Idol ko yung lahat, man. Sa mga transpo, para makapunta kami dito sa studio. Salamat nga pala sa inyo. Sa Maynila, kasi kung wala sila, wala tayong tubig, hindi tayo makakaligo. Tsaka sa Meralco. Kung wala kayo, hindi talaga magkakaroon ng kuryente para magawa yung mga trip namin. Tsaka yung sa mga telco provider po namin, thank you. Ay, oo, shoutout nga pala sa mga pintura, di ba? Kasi kung walang pintura, walang kulay yung mga buhay natin. Oo. Shoutout sa Rain or Shine, tsaka sa Boysen. Kasi hindi pala yun yung gamit nila. Okay! Haven it is, mapa ng Pinoy. Dito babawi ang OGS para maging 1-1 to at pupunta tayo sa split. Sinasabi ko na para makontra. Pero Aziz, alam nila na pupush nga dito yung mga players nga ng Bonky nga sa may A, pero ito na magkakomit pa sila. At mukhang hindi ata okay, mambaot na tayo. Umamba lang sila. Hindi na. Nakita na naman nila si Aziz eh. Takot sila kay Aziz eh. Oo. Ngayon pa, ang comp nila ngayon ay si Aziz ay nasa ano pala siya, nasa Sky. Pero ngayon, entry, always check your corners. At ako po, mukhang nakakuha na kagad si Antidote at sunod-sunod na nga lang din kagad. There's just a lot of trades. Sana lang kagad sa ang titira Dragon it is. Hindi pa tapos. But Tesseract is there to finish it out. 1-0. Yun yung sinasabi natin yun, yung gusto ko maging barrel, yung Chrono Void na skin talaga. Wala lang, para sa Phantom ko. Kasi yung Vandal ko, wala na makakaiba nun. Ano ba yung Phantom mo? Yung ngayon, Spectrum. Mas Spectrum. Bakit? Anong bakit? What Spectrum? Hindi, kasi, ganito kasi, si Zed kasi, matagal ko ever since high school pa lang ako, nakikinig na ako kay Zed. Hanggang ngayon. So yun, why not? Supportahan natin yung idol natin. Ang mahal ng bundle niya, pero meron din ako nun. Well, Phantom lang naman yung meron ako eh. Yun lang. And galing night market pa, so discounted pa. Pero nga, Tesseract nakaisa na. Pero nga, Aziz, delikado ka kasi, Diyos ko po! Tumayanig ka na, pero kasabay push nila at yun na nga. Tumama nga na yung isa, may shock dart pa, may tatamaan dito for sure, pero yun nga lang mo kung wala ata. And now this is the push already by the players of OGS. Rofil will catch one already. Anton says no to one. Pula kita 2v3. Classic na ang gamit ni Minimaze at sila lang ang mag-isa. 11 HP. Yun nga lang, kalibat kanan. And that is the players of Bonk na hindi talaga nila makukuha itong round na ito. And for the side of OGS, Bessie, parang ito lang yung nangyari kanina. Nanalo sila sa pistol, pero dinediretso ng Bonkers sa pagkapanalo nila. Alam pag naka-full buy sila, no? Kita mo naman kagad, sobrang bilis kagad ng pacing. Pagdating sa side ngayon ng mga taga-Bonkers. But as for OG, great response naman mula sa kanila. This is great to see na after that draining Pearl Map, nakapag-reset naman sila kahit papano. Yeah.
And yung reset nga na gagawin natin, mukhang ito na nga ata kasi may baril na sila. RVK, okay, bonus round dito. Kung ano yung baril nila kanina, yun na muna. And now, Bonkers, inaantay lang natin yung execute nila. Kasi ito, Bessie, dun sa Pearl, pwede pa pwede pa dumire-diretso din eh. Pero dito kasi mahirap. Kasi nga tatlong side to, wala kang idea kung nasa yung mga kalaban mo. Close corners as well, but Dragon catching one already. Pero yung Marshall nga ni Rofil, pag tumama yun, GG. Yung isa doon, Antidote, nagpakita siya, pero wala siyang idea na meron tayo sa kaliwa. At Antidote getting that kill again. And yun ang problema. Si Dragon, hindi niya napatay yung killjoy doon. Lagot po. Pero syempre, umentry na through the smoke we have here si Aziz. And now he was able to take down 2 members kagad. At mukhang may response na sa kanya ngayon. Pero nga lang, all in all, Ryu talaga, baka talaga kahit kailan. And right now, he tries to contest it with the members right now of OG. Pero kita-kita na nga lang din kagad. At nakuha na din si Aziz. 2-1 atong Ryu ata. Grab yung mga ilang first kills on? 19. 19% talagang nakuha ni tropang Rofil dito. I mean, ni tropang Leo. Pero ito meron ba gusto sabihin? Pero baka kasi magalit eh. Wag na. Si Ba. Pero yun na. Pero hanggang doon lang yun. Ayan. Shoutout nga pala sa mga tropa natin sa North. Alam mo yung pag papunta ka sa Baguio, di ba? Alam mo yung tawag? Pa-North. Magkatabi lang yung dalawa, pero out muna sila. Aziz, delikado siya. Maririkon siya. Nahuli! Ay, buti na talaga, nakapatay siya, pero nga alam nila kung nasan sila. Rofil and Aziz catching one, pero nga lang Rofil mababawi siya. 4v2 already. Flash nga yung isa and raw Rofil kung anong ginawa ni Luke kanina at yun naman ang gagawin niya. Oh no, this is too bad for the side of Bonk. Sobrang bilis, kala mo nagko-compete tayo ngayon. Radiant Q. At si Dragon na lang kagad ang natitira. Talagang bilis nga umaksyon kagad ng mga taga-OG. Especially, this is their map pick. They know how to contain a team. And alam din nila kung anong next step na pwedeng i-execute. Tignan natin kung ano ba ang next step na gagawin nga. Nagpakita siya doon sa Recon para makakuha nga dito ng konting pagbe-bait. But OGS, 3-1 already. And so far, ito na talaga yung isa sa pinaka matinding lamang nga na ginawa nga ng OGS sa entire series na naglaro sila. That's good. Na talagang bumabawi pa rin sila. They want to finish this out against Bonk talaga in this series itself. But as for Bonk, I really do think they have to decide already sa next step nila. Medyo talagang malamig ngayon. Pero Liu, nako. Sorry. Ay, hindi. Malamig para sa kanila. Pero ngayon naka-ano na siya naka-Blade Storm. Tignan natin, may matatackle ba siya? Yes or no? Mukhang wala ata. Pero ang problema, yun lang din talaga. Wallbang pa siya. Ano doon? Check it out, one, but minimizes is the thrifty nga na gusto nila makuha. Tesseract, went in. Yun nga lang yung trade-off na nakukuha nila. Aziz, the only man remaining at mukhang alam na ata Aziz kung nasa pa yung mga kalaban niya. Na-thrifty pa sila. Na kahit si Lu walang napatay, na wallbang pa siya, yun yung nagbigay ng opportunity for the players of Bonk na patayin ngayon, pumapatay sa kanya. At ito pa, nakakuha pa sila ng mga baril. Yeah. Grabe naman kayo, Bonkers. Wala kang ultimate sa ginamit ng mga to eh. They just tackle down the members of OG with what? With those headshots. Pagdating sa mga pistol nila, pagdating particularly on those sheriff, instead of this being a 4-1, isa na lang kagad ang layo ng Bonkers against OG. Napakasakit. Para mawala yung sakit, ilagay mo lang siguro sa bigas para mawala yan. Para masipsip, no? Oo, pero si Rofil, matindi ang galawan nito, Ito ang tinatawag, guys, sa glass cannon build, okay? Wala siyang kadepensa, pero operator lang ang dala niya. Ang problema, wala rin siyang updraft ngayon. So, wala na to. Save to, man. Save to. Hindi na nalaban to. Wala na. Yun. 4-man save. Yun na nga. Kasi kita nila si RVK nung sumilid biglang nawala sa mapa. One hit delete na one tap nila Pero ngayon, out na sila. Bakit? Dahil dun nga meron si Rofil ngayon. Wala na siyang armor, wala na siyang updraft. And nakaset na yung mga traps nga ni Antidote dito nga sa B. Akala nila mag-B Pero day in, bro. C talaga. Alam nga ng Bonk, di ba? Ay, kung anong respeto sa style isa't isa. ngayon Oo. ng mga taga-OG.
Pero nga lang, pagdating sa exit frags, wala na yan. Yung mga taga-bonk, they know that this guy is just saved and bought time. And right now, coming in from that 3-1, Bonkers, 2 consecutive round. And finally, 3-3. Respeto lang pinakita nila. Well, umpisa pa lang naman, 4-man save. Sheesh. Paano yung shish? Picture ka. Sheesh. Yan. Paano yung yung... What? Nagkalaro ba? Tuto eh. Gagawin ka na sana, Bessie. Pero shoutout sa'yo, sarap nung fries mo. Ay, oo. Shoutout nga pala sa mga mantika kasi kung wala kayo, di maluluto yung mga fries. Ano masarap ng mantika? Canola? Depende sa ginili mo. Yan. Saka mas mahal, mas maganda syempre. Pero ng RVK, nagkita siya! At alam nila kung nasan ka! At yun na nga. Pero makakisap mo siya, pero mukhang hindi ata. Tessa, catching one down. Look at the 4v4. Do they have enough information? Probably they're gonna go here in A instead. Heaven and CT is smoked up already. So this is a perfect timing for them to go in. What? Planet the spike. In terms of information nga, at least makakuha ata yung Trailblazer ng isa. Pero ito na yung oras nga para mag-mamba out na sila. Traps has been set already. Yung delay with the nanoswarm grenade has been activated. Lockdown as well. Pero meron pa sila pang delay. Pare, wala. Pero si Minimize ito importante. Meron siyang pang let's go talaga. Sama-sama tayong pupunta. May tao sa may source para magpapakita pa siya. Pero kahit anong mangyari, meron pa rin tayong Rolling Thunder na meron si Minimize dito. At yun na nga. Diyos ko, may long ganog na. May kalampag ng papag pa. Shorty sa mukha, hindi magkoconnect. Tesseract, Will 3K, 1v2. Pwede pa sana pero mukhang hindi na. Grabe. Yung mga retakes nga ng OG, clean sana for this round. And yet, ilang ultimates ang hinampas kagad ng Bonkers just to secure it. Kita naman natin kagad yung Hunter's Fury. Kita naman natin kagad yung Rolling Thunder. Pati yung Lockdown coming in from that Killjoy. And finally, tables have turned. Bonkers na nga ngayon ang leading. Tapos, half buys lang ang pwedeng ma-perso ngayon ng mga taga-Orangutan. Grabe, kitang-kita mo nagigil sila no? Pero at least si Tesseract dito nakakuha siya ng 2 kill nga. Yung isa sa C, yung isa sa A. So kahit nasan sila, makakabawi sila. Pero yung mga pinakita sa camera, Pinoy yung mga yun. Ay! Paano malalaman? Pinoy. Malay mo, di ba? Malay mo lang. Pero Bessie! Ang Bonkers, leading na. Yan ang gustong-gusto niya. Yan. Siyempre, alam mo bakit? Big fan ako ng mga underdogs. Ay, Appear. Akala ko appear yun. Appear nga yun. Appear nga yun. Okay. Oo. Okay. Big fan ka? Ng Bonkers. Ako din eh. Tesseract. Nakapit na sa isa. Pero Minimize taking him down already. 4v4. Minimize at least nakakuha siya ng mga konti damage. Pero nga ng RD mong papakita ba? Nasa harapan mo lang talaga. Raw fuel. Hindi ka na bumubuhay doon. Pero meron isang nachuchup sa Kedli, which is si Astra. Pero wala siyang ka-idea. Pag nawala itong smoke, at least nakapit pa siya. But Lu getting the trade again. Aziz, the only man remaining. 1v2. Paano niya gagawin to? Yung spike nasa kanya. And now Aziz is on a hunt right now. Pwede siya kumuha pa ng baril, para maklatch siya. And it's not impossible. It's as we're talking about. Meron pa siyang Trailblazer. Meron din kagad siya ngayong pang pop flash lang against the members of Bonkers. But as for Bonkers, play sila ngayon for those post-plant talaga. Naghahanapan lang. Walang stars si Astra kahit isa. Ay, meron pala. Ito na yung Astra stars niya. Ginagamit niya. Pero Aziz with a swing. Will catch one. Pero wala siyang idea dun sa isa. At magandang timing nga to para sa kanya. Pero hinawakan niya yung spike. Tamang chup-chup lang talaga. Pero what? Meron pa ba? Wala na siyang stars, wala pa siyang na-flash, at ito pa, malilikuran pa ata, pero hindi pa sila nagkita. And now what? Men, yung oras, wala na kay Aziz, bahala na si Abatbat, at yun na, mapapatay pa siya. Pero wala na sobrang sayang yun. Ay, Aziz, sayang sa kapwa nating Pinoy. 2 rounds na nga sa side ng Bonk, leading already against OG. Sobrang sayang nun. Kasi nga dito nga sa ginagawa nga ni Watt, I mean, yes, napop na ng isang smoke, pero walang ka-idea si Aziz eh. Kung anong ginawa kanina ng Bonk na nandun na sila sa gilid nga ng bilong, yun yung ginawa ngayon ni Lu. At saka ni Jet doon, ay ni Lu at saka ni Astra. Na nandyan lang din on the same spot to make psycho sa mga kalaban nila.
Psycho. Yeah. Kanta yun ng Red Velvet, diba? At ngayon, Talaga ba? kanta din, kagad ngayon, Liu ang makapitas ng isa, na concuss. Oh no! Ay, Hindi hello, pa rin siya pakita. nakuha. Makakatago pa! Kaso nga lang, ayan na nga, may match-check siya ngayon. Hindi nga siya, di ba na siya nag-whiff, pero nga lang, siya na lang kagad natitira going up against 3. What a change again. Coming in from the members of Bonkers. Masyado kayong na-excite, di pa nga nakiklear yung buong site. Hala, hinahabol nga yung isa, pero yun naman makikita pa sila, pero that is Tesseract taking yung one down. And ito grabe dun si Lu ang tagal na nabuhay dun Kasi na-stun na siya. Hunter's Fury. Na Hunter's Fury pero hindi tumama. Pero galawang sticky nga yun. Dumire-diretso siya dun sa may ceiling. But Tesseract from afar with a Hunter's Fury taking everyone down. And ito na yung mga players nga ng, yung mga supporters nga ng OGS. Nagalit na sila na kailangan nilang makabawi ngayon. Kasi once matalo sila dito, it's over. Kita ka silang next year. Kita-kita na lang sa Off-season. babalik yung VCT PH. At ngayon, 4-5, Tesseract right now takes the first frag against what? At 4 na lang, tumumba na din kagad si Liu at the same time. Bakit nyo na-isolate ng ganito? Bonkers, leading naman kayo. And yet, seems like on those duels pa lang, natatalo sila against Orangutan. Well, ito na talaga yung mapa ng Orangutan, di ba? So, hindi naman sila pipili ng mapa na hindi talaga sila makakabawi. So, ito na yung matinding pagbawi nga nila. And ito na ang pagbangon ng api kasi kanina inapis sila ng Bonkers. Napakasakit talaga. And for the players of Bonk right now, for the side of Minimize, Arju, and Dragon, at least yung isa may first contact na. Rawfield will fall down. Meron pa isang tao dun sa may lounge. Pero pagkaswing niya, makikita sila. And now, Dragon! Diyos ko! Dragon entry, eto na! Tesseract, double swing ata sila. Nagpakita na ka sa Kedli. Tesseract is now down. Antidote as well, pero meron pang isa. Sabi ni Dragon, give me the ace! Pang highlights, pero nga lang right behind them, it's gonna be Aziz. Pero tinapos na nga ni Minimize. 4-6. Intense fight between Bonkers together right now with OG. Hindi mo na alam kung sino pwedeng manalo on the first half. Pero ang importante talaga is to get at least a lot of rounds pagdating on your attacking or defending side on the first half. Yeah. I mean, grabe si Dragon. I mean, take it down 1 dun nga sa may platform which is si Raw Fuel, yung operator na kailangan na siya talaga ang magpipigil. Anong yun? 5v3 yun. 5v3 yun, di ba? 5v3, pero sino ang gumawa? Si Raw Fuel, men. Raw Fuel doing the good work onto the side of OG. Busy. Pero, Ganda talaga ng game kanina, mamaya no? Oo, maganda yan. El Clasico, men. Boom Esports versus XERXIA. Oo. Tagal ko nang napapanood yun, tagal ko nang naririnig yun. Pero, kung check mo yung last year, I mean, hindi naman last year, pero yung mga nakaraang mga araw. Si XERXIA. XERXIA talaga na nanalo. Ay, ang galing talaga ng mga may home court advantage kasi itong XERXIA. Kaya lang tayo natalo dito di ba? Yeah. Hindi sana all. Panalo tayo dun sa XERXIA. Oo. Ay, hindi. Di tayo panalo. Muntikan lang manalo. Yung ba yung Oo, yung nabati ko. Kanina din nagulat na ako doon sa split. Akala ko ganun yung mangyari. Iyak na sana ako At least, panalo tayo na importante. Pero yun nga, pagdating naman dito sa game na to, this is gonna be a 7-5, 6-6, or 8-4. Walang pera si Aziz and RVK. They have the Cosmic Divide. They have the Seekers right now. Pwede sila makabawi kahit papano, kahit ito lang yung baril nila. And as you can see, the players of OGS, ito na yung risky movement nila na magpupush sila, hit or miss. High risk, high reward. Pero let's see if ever makakaisa ba sila. But meanwhile, the players of Bonkers are gonna go here in A instead. Sino ba ang tao dito? Si Rofyu lang. This is the outrun already. And ito na ang go signal nga ni Tesseract para makagalaw na. Makakapatay pa siya at yun na nga. Wala na silang flank detection. Wala na silang sentinel ngayon. At now Rofyu nagbabantay. If ever meron mapapush nga dito lang sa may short. Ay, kailangan talaga i-stop na ni Dragon yung gano'n. Makisama lang siya as what we've seen kanina in the Pearl map. At ngayon, habang planted na
Tignan natin if that Cosmic Divide will help them. Pero nga lang, off fuel right now. Very accurate nga ngayon sa lahat-lahat. Pero RDW ngayon, pinapaulanan ni Aziz. But now, we still have the help coming in from Watt. He got the tap. At isa na lang kagad ang natitira ngayon. And finally, Watt takes down. Ngayon, si RVK, grabe ang ano talaga, nahirapan talaga yung mga OG. What? What? Ayan. Galit na galit na. Uy, si Kyle nandito. Shoutout siya nga pala sa'yo. Alam ko, wala ka na. Scanning ahead. Shoutout nga pala kay Boss Kyle na napakalakas mag-Valorant. One enemy remaining. Balita ko pwede na siya maging part ng NAOS roster. Talaga ba? Uy. Yun, lakas naman. Pero yun nga, si Kyle nagpapaalam na sa lahat dahil mamamaalam na siya. Wag naman. Hihimlay muna siya. Wag naman. Pero, on to these players, that is raw fuel. Kailangan talaga mag-mamba out ka kasi nga nag-rolling thunder na yung mga players ngayon ng Bonkers. Ito na ang Press W Esports na pinapakita nila. Wala na silang pakialam, dire-diretso na lang sila. And dito naman kay Ludo, Tesseract. Shocktard will connect pero meron pang isa and he will take down Dragon with just a Shocktard on hand. At yun naman, wala na naman silang kahit ano. Pero si Raw fuel naman with unverticality taking one down again onto R2. Pero puti ito ang 3v3. Lockdown has been placed already at wala siyang nakuha kahit isa. Nagkahatian na nga ng mundo. And ito pa yung pangalawang hati talaga na makikita nila. At wala silang marinig dito, bes. Hindi alam ng Bonkers if ever kung mamatay man yung isa. Pero alam niya na meron dadaan dito nga sa may heaven. Rinig na rinig niya. Aziz with a power flash already. May tao sa hell. May tao dito na sa may graffiti. Pero, Aziz, delikado ka. Intense fight na nga to para sa side ng mga taga-OG. But then, kinain sila ngayon ni Liu. And it's gonna be an 8-4 sa side ngayon ng Bonkers. Favoring them sila, for, nag-crossfire saan? Sa Valorant? Yun. Talino ng Bonkers doon. Sabi ko nga, diba, even if there are just few of those field rounds and Dragon won't be able to get his flanks ready, buti na lang, nandito si RDW, si Minimize together with Watt to also help ngayon si Liu na mas lalong makakuha ng pick-offs, lalong-lalo na doon sa mga first frag na yun. Grabe. Sobrang grabe naman talaga. And Bessie, ang LCQ, uy! magsa-start sa July 18. Uy! Sheesh. Patingin nga. Yan. Tingnan natin kung makikita natin tatanungin natin si Derek Mame if official to. Ay, ito, meron tayong fun fact. The Chosen One. Si Liu pala from Bonkers hit a personal best against DK with 295 ACS. Could it be the Chosen One to help Bonkers to ascend? Oo! Personal best against DK with 295 ACS. Personal best? Personal pa lang yun. Baka dito sa tournament. Pwede. Pero talagang hello sa mga sisterette natin dyan. Hello po sinong lahat. Mga idol natin yung mga yan. Sino man sila. Ay. Yan, tira mo yung sinabi niya? Oo. Naintindihan ko. I felt that. You felt that. Yeah. Pero dito sa halftime mga ginagawa nila, this is the perfect reset for everyone. Lalong-lalo sa OGS para makabawi nga sila dito ngayon sa second half and for them to push it to game number 3 here in Split. But here in Haven, we've seen already kung gaano ba ka-bombastic, telefantastic. Bombastic eye, side eye. Ayan, na ginagawa nga dito ng Bonk na wala, naubos na. And now Lou with a glass cannon build again. Sheriff lang ang dala niya. One tap to the head, 2 shots, 2 to 3 shots ngayon sa katawan. Tignan natin kung makakabawi na because yung OGS papasok na. May nakita yung isa yung Recon, pero wala silang idea na nasa harapan nila lahat. Shock darts ang kinuha ni RD, hindi drone na, pero yun na nga, low. Ayun na nga nagpakita na. Ito pa yung isa. Takbo. Akala ko sa skin senas ang start 15 to 23 daw. 8 days ang LCQ. Pero ngayon, nakita na nga natin, RDW, importante itong pistol round, lalong-lalo na sa Bonkers if they really want to finish this or else it might be over. Pero nga lang, always check. Meron na siyang maririnig, pero ang dami sa paligid niya at hindi siya magiging successful against Antidote. Huli na siya. Kung anong ginawa niya. Kasi namatay kanina si Dragon dyan eh. Oo. Pero ngayon, tinitignan nila. But now, Aziz. Take it down, Dragon. 5v3. At mukhang napapansin mo ang OGS malakas talaga sa pistol round.
Uy, ayun na nga. Diyos ko po, bigyan na kita sa Ayun Rofuel. lang. RVK, taking him down. 4v2 best. Minimize, 4v1, mag-isa. They have the aftershock. They have the flash. They have the fault line. Minimize, one tap to the head. Oh, wala na. Ito na ata yung Pero sabi na natin ito, pistol round, parating OG. Bonus round, parating OG. Yeah, nakita natin yan kanina na OGS winning almost every pistol round that they're getting, they're doing, and they have been successful ever since na ginagawa nga nila dito. Ang problema, hindi lang talaga nila naka-close off na win, which is they're really struggling for them to win. Kailangan mo talaga sa ganito yung magandang closure. Parang kanina sa NAOS, diba? Ang ganda kagad na binigay nilang closure, worth it talaga. Yung kanilang paghirap, pero nga lang si Aziz gising na ata, guys. Yung duelist niya parang akala mo, yung initiator niya, akala mo duelist, 3K kagad sa isang iglap, and we only have Dragon. Grabe si Aziz doon. Oo. Yung antidote, swing up, alam ata ni Dragon, pero yun nga yung angulo, hindi in favor sa kanya. 6-8. And now for Bonkers, they have the money already and off to get that 6-9. Nice. Uy. Malapit na ata tayo maging nice score ngayon. Pero syempre, abangan natin itong Bonkers performance. Lure right now, explosive pa rin naman as ever before. But then, let's not forget OG on their attacking. Sobrang memorable. Kasi dami nilang naihabol na teams na they go up against them here in Haven. At kailangan na talaga nilang ma-contain ngayon sa side ng Bonkers itong pagiging agresibo ng mga taga-Orangutan. The way kung paano sila mag-cheer. Ho, ho, ho. Ganun sila. Yung mga Orangutan, mga tropa natin dyan. And this is now the utilities nga being set by Astra. Pero alam nila na meron tao nga sa may likod. Wallbang lang ang nasa isip nila. Flash onto your face. Rofuel walang makita. They're both low in HP. But Minimus is winning that gunfight. But antidote again. Shock dart lang. Shock darted lang. But R2 and Lou all the way from A-Link. But RVK, dalawa na lang sila. At mag-isa na lang si Aziz. 1v4, ito na ang lakas ng Pinoy. 1v4 still in favor of Aziz. Pero pumikit siya. 6-9. Ito, pag si Aziz nakapatay, alam mo yung tawag? Ano? Ashish. Pero di ba ang pangalan talaga ito ni Aziz? Aziz talaga. Aziz talaga ang name niya, by the way. Parang Justin. Ikaw, Ray. Ray. Oh. Sa'yo? Ako, Justin Vil. Vil. Di ba si Taylor? Si Raph. Si Raph. Basically, Raph. Hindi ko alam. Si Asoray hindi eh. Si Honey Grace hindi din. Oo. Si Wolf hindi din. Si Dax. Oo. Yun talaga yung pangalan niya. Yun yung abbreviation ng name niya. Oo. Galing, di ba? Di sana all. Yun yan. Si Black and Blue. si Aziz, alam mo, nakaka-remember ka, sa isang game, may favorite akong place, yung Aziz La. At ngayon, pinakitaan ng operator si Liu. Sleep well ka muna. Ito yung maganda sa side nga ng OGS na hindi lang si Rofuel talaga nag-operator, which is si Antidote din. Ginawa offer mo, kala mo magkakat lang yung flank. Pala hindi, naka-off, nakatingin talagang sa anggulong yun. At ngayon nga lang, ma-handle ba ito ni Watt? Hindi. 3v4 tayo ngayon. There's the entry already, pero sa tingin ko wala siya magawa at all para kay Dragon. Pero ngayon he got a 3K! At isa na lang kagad! He tries to spray right through on that pistol! At ngayon nag-meet up pa! Pero there's just the answer coming in from Minimize. Biruin mo! Isa na lang si Dragon doon! Tatlo ang nasa harapan niya, hindi pa siya napatay! Grabe yung smoke nga. I mean, smoke na nilabas nga ni Rofuel dito. Lahat na kung ano may utility niya. He tried to use it para mabuhay sila. Pero Dragon through that smoke! Yun ang isa. Pas yung may pero pa isa eh. Yun. Lumabas na pala si RVK doon. Pero still, the players of... pati siya na paano Pati siya, di ba? Nagulat din siya eh. Napa-what the ano siya eh. What? Pero may mga pakinahin natin sasabihin ngayon. Now, Lou naman! Oh my God! Diyos ko! Gising na! Balagbag! Balagbag lang ang nasa Indra. Shorty lang kay Melody sa mukha! Footline! Bes! Basang-basa nila! Ano ba? Ba't ganito sila maglaro? Ang saya!
Masaya sila, alam mo bakit? Prepared sila. Nag-aral sila. Ito guys they only give a few rounds onto the side ngayon ng Bonkers. Bakit? They just really need to get that good reading. How can they actually play those explosive plays para lang maitigil si Ruffle, para patulugin si Aziz together with Tesseract. Pero to nakita din natin to on that Pearl, yung nag-switch siya ng sides. Nabigay lang yung few rounds kasi kailangan nga lang nila basahin how do they do their defaults, how do they do their defense. At ngayon na nga, sa ating 2 rounds na lang, na-trade lang. Ano bang meron kay Idolu? Idolu. Idolu. Yung pala, kaya pala ang lakas niya. Idolu. Grabe naman talaga. Pero magaling din siya mag-hello. Oo, lahat na. Meron siya, pero yung isa nakat-ngat, pero ano ba gamit? Shorty! Muntik na. Half on HP. 4v3, minimize, meron siyang Rolling Thunder dito. Yun nga lang, isa magpapakita na ayun na nga. Bessie, medyo nagiging impatient sila. Ang problema, si Arju on point talaga. Yung mga flick niya, tumatama, nakatatlo pa. Ladies and gentlemen, RDW, mag-isa. Inangkor niya. Siya lang yung nandun sa C. Backside na nga lang, hindi pa na-clear. Ang dami kagad pwedeng setup mula sa side ngayon ng OG, and yet they are missing it. Looking at that match point na nga tayo ngayon din. At ito ang nangyayari kapag may breach ka. Diyos ko, pinalagpag sila ng sobra, men. Grabe. Sirang-sira yung plan ng OG. But ito they only have a Sky. They only have like that Sova itself. Unlike kapag dito talaga sa Bonkers, may pagtigil ka, may pang crowd control ka, literal. Ito I mean, pati yung coach niya, hindi na alam ko sabihin Ewan ko ba kung bakit ganito. But then, it's just that Bonkers, when they're going up against a team na alam nila yung mga chances nila, medyo mahirapan sila, they really do something out of it. They manage to do it. Tignan nyo, natalo nila yung D plus Kia. And it's not impossible for Bonkers to defeat other teams as well, getting their placement ready at papunta. Alam mo saan? Sa playoffs. Ito na ang playoffs nga na pupuntahan natin ngayon. And pagdating naman dito sa ating mga tropa, makakabawi na ba sila? Bonkers, yes, match point na. In terms of momentum, men, lahat nasa kanila. Ang tindi ng momentum na pinapakita nga ng Bonkers dito. Wala, yung coach nila. Kaya natin to. Puso lang, men. Kung ano mangyari, enjoy natin to. Live the moment. Bonkers stonks. Oo, totoo. Oo, kumbaga, sa tunay na charts, bearish ngayon Pero grabe yung pagka-bull run ng Bonk. Pa-home run talaga sila. Sleep well agad talaga, literal. Liu right now was able to take at least yung information. Nasaan yung isa? May pinipigilan ngayon si RDW pero hindi nila alam. Nandiyan na kagad, malapit na sa kanila. At sino pa ang next na patutulugin? Antidote, wala na kagad siyang armor kagad. And while he sets up on this, may nakaabang din kagad sa kanya here in B. Men, I mean, just ko ano nangyayari sa OGS. Balagbag talaga ng Bonk to. Pero RDW, tinamaan nga siya ng Owl Drone, but at least they have the lockdown nga being set by the players of OGS. And ito na yung oras para makabawi nga sila. Yung may recon na, pero nga lang, oh my God, through that smoke, may recon pa! Dragon, hinahabol ka! RVK! The only man remaining, 1v5 mga kaibigan, and now, OGS! Sayang, but Bonk will be the winner. Clean 2-0 once again, Vil. Fast game na naman tayo sa second series between Bonkers together with OG. But then, guys, looks like just because of this, marami pa kagad kaguluhan ang mangyayari sa grouping sila mismo as to who is gonna go into playoffs. Pero as for OG talaga, medyo heartbreaking talaga to makita while this team, mga taga-OCE natin, ang representatives ng Oceania, which is Bonkers, they still here to actually to live the day. They tried so hard para maano nga dito. Yun si Rofil, He looks so sad, pero sana talagang makabawi sila.
yung OGS sa susunod nga nilang liga. Well, sa SA, sila yung top 1 eh. Pero hindi natin ine-expect na babalagbagin nga sila ng Bonkers talaga. Kitang-kita natin yung mga play. Dire-diretso lang sila. Halos nag-audition lang din kasi yung mga players nga ng dun eh. Ng OGS doon. Di nila mapigilan si Liu. Hindi nila ma-shutdown. Tapos ito pa si RDW, even if is playing right now, very passive onto those Sovas, di ba? These guys, they are really different. Grabe yung ginawa nilang adjustment already in a small amount of time dito sa VCT Ascension Pacific. And I'm actually happy na ganitong performance yung pinatikim nila against OG. Yeah. I mean, isa to sa pinaka-the best na performance nga na pinakita nga dito ng Bonkers, mga kaibigan. In terms of improvement, they improved a lot. With the addition of these players, si Minimize dati sumali siya ng MYSG na qualifier sa Split 2 pero hindi sila nakapasok. Pero ngayon, nandito na siya, man. I mean, Split 1 ata yun, pero hindi siya nakapasok. Pero nga, pagdating ngayon sa iteration ulit ng Bonkers, sila na naman yung talagang kitang-kita natin na sobrang lakas talaga in terms of positioning, in terms of angle, in terms of being cracked. I'm just really happy sa improvement ng Bonkers. Pero syempre sa mga kapwa Pinoy natin, kaya Ziz, together with Tesseract and the whole roster ng OG, you made us proud dito sa VCT Ascension Pacific. Pero nga lang ito na, nakita natin yung mga teams na na mamamaalam at ngayon nga din, mapupunta na tayo sa third series na sobrang best of the best talaga at kung sino nang uuwi dun sa kabilang group. Yeah, that's true. This is gonna be the best of the best nga nakikita natin ngayon. Pero yeah, we've seen it already. And ladies and gentlemen, I mean, isang game na lang, tapos na ang ating group stage. Malapit na natin malaman kung sino pa talaga ang top 3 teams per group na pupunta nga sa ating playoffs para lang syempre malaman natin kung sino ba ang pupunta sa VPL Pacific League kasama nga nila Kuya TS, lahat sila kasama yung DRX at di natin makikita. Next year, ikakas na natin sila ulit. Diba? Next year nga. So, pero in terms naman sa yun nga sa performance nga na pinapakita nila, talagang top-notch, sobrang solid, and yung improvement nila talagang sana magpatuloy pa. Pero yun nga, tapos ang ating game number 2, series number 2 mga kaibigan, and after the break, it's gonna be game number 3, pero mula munang break, kaya pupunta mo tayo sa panel ngayon. So once again, ako nga pala si Phil, kasama ko si Ray. See you later. Maraming salamat, Vil and Ray. At ayun, 2-0 ang ating scoreline dito sa series na to in favor of Bonkers. And honestly, gustong-gusto ko talaga yung new face of Bonkers na nakikita natin. I think they've come so long from their first loss and it's just upwards for them from here. And it would be really exciting to see how these guys mix it up sa ating playoffs if they happen to make it. But talking about this game, this was honestly a huge step up from what we saw sa first map natin. They looked so relaxed. They were jumping, they were hunting down people. It was crazy. There's definitely yung pinaka source kung bakit na ganun sila, na pwede sila mag-W, pwede sila mag-dumiretso, pwede silang lumusob, is because of the absence of that hard CC, which is the breach na usually yung pang-counter most of the time sa mga rush. And since absent yun sa composition, pwedeng-pwede itong si Liu na maging confident na wala masyado makakapag-punish sa kanya utility-wise and just go ham. And kung titingnan natin, di ba, nag-start sa attack itong Bonkers. Tinake advantage agad nila yung breach with the flash. Ang daming corners agad na open up mo. Sabi nga natin, di ba, ang daming copies dito sa mapa na to. Pwede mong control. Long A, easily controlled. But actually, mas mid nga yung target dito ng Bonkers eh. Nakakabaliw isipin na sila ay full W lang dito. At 7 out of 7 post plants na secure nila. You know why? Because they kill people a lot of times. Bago pa magkaroon ng post-match scenario, alam mo yun, bago magkaroon ng retake, inuubos agad nila yung OGs. At, I think etong si Liu, he's gonna go places. Sobrang lupit ng pinapakita niya and he's being activated by his team. Kung sa Tagalog, kumbaga sa mga Pilipino, ito yung pangdayo. Yung laro niya pangdayo. Pandayo pala, no? And sobrang understandable kasi nung kanina sa Pearl, ganun din, dinala niya yung
yung confidence, yung zero hesitation na gameplay. Kanina, 50%. And still, sobrang consistent talaga ni Leo. I think he has complete command dito, lalong-lalo na sa agent na to, na si Jet. I think so scary to think kung ano pa yung pwede niyang maibuga. That's right. I think Liu is definitely going to be going places. You can see this duelist is definitely not done here, and very excited to see him make it further into the Pacific, hopefully after Ascension. But again, this has been on the side of Orangutan. We still have to give them props. There were moments where they were really trying to come back here, but on on one flip side, Bonkers, when you have a team that is activated this much, how you can feel it in the way that they play, how much they rush and like go into these fights. You can feel how much they want this. And Orangutan, although we know how talented these players are, it still was, I guess they were just overwhelmed here in the end. Yeah. Tingin ko kung meron akong prescription para sa Orangutan, one thing na pwede nilang baguhin immediately, iba yung due diligence kapag international leagues na. Alright, so surely dun sa region siguro nila, they can get away with those kind of stuff. Pero ngayon, nandito na tayo sa Asia Pacific, international, best of the best per country. Hindi pwedeng basta-basta hindi ka na-check ng corners, you're not getting the most optimal composition, mga ganun, or hindi ka prepared with set plays. Yung due diligence, they need to just improve that when it comes to an international tournament. That's right. Still so much to see from Orangutan, but we'll see. We'll still have to see what happens in Group Omega sa mga matches natin tomorrow. But we're gonna be throwing to a short break. Pero pagbalik namin, it's gonna be a battle of who makes it to the playoffs because XERXIA and Boom Esports are up next. The world from the eye of the horse. If you Alexander the Great, then I am the Porus. Coming straight from the mud like I am a lotus. So हाथियों का बल कैसे सकेगा तू मुझे रोका? देख तू कैसे मैं लड़ूं, तुम लोगों से ऐसे ना डरूं. तरूं मैं जिससे मैं तरुण, पानी पे चलूं मैं जिससे मैं वरुण. चाहे मैं जीऊं या मरूं, जो करना चाहूं मैं वही तो करूं. आता है तू ना करीब, तू बेटी चीप, जब तक कटे ना तेरी ये जीप. Better believe you're gonna bleed. Pick up a seat, get in your team. I'm the king of kings. Brother in arms in a battle. You all gonna die if you act like a vandal. Bring the realm to reality from every angle. This is the public service announcement from Mumbai to the rest of the world. I am a Raja. I am the Raja. भिड़ेगा तो उठेगा जनाजा ना. तू मेरी तरफ आना. आ गया तो होगा फिर तनाजा ना. ये भारतीय भाषा फिर दुनिया सुनेगी ये तराना ना. 'Cause I am the Raja. 'Cause I am the Raja. What do you see? I'm more than average man. I'm a maverick, I can grow flowers on a barren land. Break a mountain with my bare hands and step back and cause a literal avalanche. Should've been about us traveling. अष्टभुजाएं मेरी जैसे मैं tarantula. ना है कोई तोड़ मेरा जब से पूर्वजों का ज्ञान मिला. मेरे जैसा मिलेगा कोई ना तू और चाहे जो भी था सबकी कबर मैंने खोदी. क्या तुम लगाओगे बोलियां कम पड़े गोलियां. चंद्रगुप्त ने मौर्य या दिला तू लोरिया. Come to me and you just gonna die. That's really a given. I am invincible and you are invisible. See, that's really a difference. Get out of my way, I'll leave the world. The choice is yours. I don't kill my enemies, I play with them. That's what the toys are for. From Mumbai to the rest of the world, I am the Raja. भिड़ेगा तो उठेगा जनाजा ना. तू मेरी तरफ आना. आ गया तो होगा फिर तनाजा ना. ये भारतीय भाषा फिर दुनिया सुनेगी ये तराना ना. 'Cause I am the Raja. 'Cause I am the Raja. I am the. 'Cause I am the Raja. Put your back down on your knees, would you just to ring?
Atin na to! Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Atin na to! Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day. Uninterrupted gaming with Grab Unlimited. Free delivery every day.
Nesta casa não tem porta nem morada, as janelas são fechadas, guardam tudo o que restou. Mandei o recado à lua que agora é só tua, mas ela não chegou. Dizia que encontrei um passarinho que não queria andar sozinho neste céu que se fechou. Nesta casa não tem porta nem morada, as janelas são fechadas, guardam tudo o que restou. Só quero encontrar o meu destino, sem saber bem o caminho de quem por aqui passou. Alvorada que chegou, alvorada que mudou, alvorada que chegou, alvorada que ficou. Welcome back mga kaibigan at magandang gabi sa inyong lahat. We are here. It is 6:30 at night at nandito na tayo sa third and final series natin for today on day 6 of the group stage. Pero this is gonna be a battle to see who makes it to the playoffs from Group Alpha. It's gonna be Boom Esports versus XERXIA. And we haven't seen XERXIA in a while actually. The last time we saw them was on day 4. So magsimula tayo sa kanila because again, how are they looking going into this do or die situation?
Honestly, parang malaki yung expectations syempre pagdating dito kay XERXIA, especially like as a region as a whole. Maraming mga parang homegrown talents na nanggagaling sa kanila are, you know, like the 3 players that are now in Talon, they like are really thriving sa VCT Pacific, and of course they're parang training, alam mo yun, the next generation kumbaga to enter that stage, that big stage. So parang ang laki ng expectations, pero at the same time when we look, kung titingnan natin yung record ni XERXIA, 2-1s. It's not the cleanest. Kumbaga, it's not dominating. It's not 2-0s. So parang if I look at it sa angulo na ganun, parang anything can happen, you know? Maybe tingnan natin din yung quality ng mga series na yun din. naipanalo at naitalo nila. For example, when they lost, laban sa Fancy United. At the manner na tinalo sila ng Fancy United, set plays. Na hindi natin makakalimutan kung paano naghanda yung Fancy against XERXIA, and XERXIA looked lost. Ngayon, pagbalik naman against NAOS, napaka-close nung nakita natin series absolutely. na yun. And we know for sure na ang NAOS ay isang malakas na team na kasi sila nga yung isa sa mga, if not second team na napag-secure ng slot, di ba? Sa may playoffs. But they're very strong. So, now na natalo nila yung NAOS, tapos natalo lang sila sa Fancy United by way of set plays, it means na mataas lang yung pedigree ng team na to. That's right. And again, we can't discredit this because again, XERXIA, yung talent pool ng Thailand is very, very deep. Again, we were talking about that Talon roster. These guys are definitely not that far off. But on the other side, we have another very tough opponent for them. It's gonna be Boom Esports, and they gave NAOS a very, very hard time yesterday. And after that loss, they're definitely gonna come back much stronger today. I think yung nakakatakot dito kay Boom Esports kasi parang ganun din sila upward trajectory. Kahit natalo sila against NAOS, I think every single individual player dito sa roster na to has shown kung gaano sila kalakas. Lalong-lalo na I have my eyes dito kay Blaze King. As you know, okay, sa pinakaunang sa Pearl na map, he was getting a lot of multifrags. Akala mo jet siya pero controller siya as a Viper. Halos naka-on lagi yung kanyang Viper spit. At si Shiro naman nagpakitang gila siya sa bind naman this time around as that initiator. So parang like looking at that, like the support roles dito on this team, it's very, very scary. Yeah. I like that one. Thailand, scary. 8 out of 10 na dyan. 8 out of 10 ang score ko dyan. Very good. For me, Boom Esports, syempre, hindi natin pwedeng i-deny yung metal ng team na to. They're very strong. Sabihin na natin meron silang 2 losses. Doesn't mean na hindi nila kayang tuloy ng XERXIA. That's why magiging sobrang close nitong XERXIA versus Boom Esports because we know na established na rin itong team na to. Talagang NAOS ay nakatapat sa kanila. Unforgivable nga lang na natalo sila dun sa One Team Esports, but it is what it is. For me personally, Boom Esports hindi pwedeng i-take for granted. That's right. Again, it's very close between these two teams, but they do have a lot in common. Para silang my silent hero, the base player, if you may, yung parang backbone that's always there to clutch it out. And that's gonna be XERXIA and Blaze King. I'm so excited for this matchup kasi kung titingnan natin sa stats alone, parang it does feel like na at certain points, ACS, kumbaga Blaze King has that upper hand. Pero pagdating naman sa accuracy, headshot percentage, doble ito dito naman kay XE. So I feel like this is going to be a crazy matchup in terms of hindi lang pagdating sa utility play, which is nahirapan naman din itong si XERXIA nung nakalaban nila si Fancy, magiging kito si Blaze King. But pati na rin sa multi-frag capability nitong dalawang player na ito. Yung XZ, alam natin na hindi ganun kataas yung kanyang ACS compared dun kay Blaze King, pero hindi yun nagre-reflect dun sa kanyang overall performance at impact on important moments sa mga rounds. Lagi siyang nandun, lagi siyang maaasahan. The way na ni-utilize niya yung Omen, unforgettable kung paano siya try mag-outplay ng kanyang mga nakakatapat. And ito yung mga klase na traits na hinahanap mo for a clutch player. Kailangan may isa sa inyo, at least, na ganun yung mindset na I'm gonna win this, have the winning mentality even in a very difficult round. That's right. And I think for the likes of XE, siya yung talagang controller that can hold a side down all by himself. It's like you have another free sentinel on your team if you have XE on your team. But again, the rest of Boom Esports, or let's talk about XERXIA actually, because again, we are going to be having this is happening in Bangkok, Thailand. I do want to highlight some of the players that, again, we haven't seen them in a while, but there are players like si Rolex, again, that lurk, the very, very deadly lurk that Boom Esports definitely has to look out for. Again, Boom Esports, I'd say na very straightforward. They're spearheading, right? Yeah. XERXIA, I think na sila yung type of team that
engulfs you. And Yeah. I think that this is a very dangerous thing that Boom Esports definitely has to look out for coming into this series. And makes me think na nga kung ano yung mga pwedeng ganun na angulo to activate that kind of approach sa laro. Kasi it feels like, meanwhile, 2-1s naman yung mga kanilang victories sa mga mapa, pero they really have a lot of solid performances, Ascent, Bind, and I feel like saktong swak na swak when we think about Pearl din for this particular team. Which I think, feeling ko, even to yung kanilang firepower kasi nakakatakot din pala si Boom pagdating sa mapa din na yun. And talking about XERXIA, di ba, alam natin na we have XZ to always look at. But one player na never din nawala dun sa conversations is Alert, di ba? Kung gano'n siya kalupit bilang isang duelist, always there to supplement when it comes to fragging. So, never din naman natin nakita na shutdown dun si Alert. Maybe some of the few games, but overall, di ba, Alert is still on top of his game. That's right. Ang dami nilang talented players. Both of these lineups are looking very, very on point, I'd say, especially from the performance we've seen from these individual players. Pero putting them head-to-head, again, we're gonna have to come sa ating predictions natin. This is, again, deciding who out of these two teams makes it to the playoffs from Group Alpha. So, Riku, how about you start? Wait, I'm gonna start. ang hirap kasi parang, there can only one between these two teams that get to proceed, diba? Tapos parang home court pa, diba, ni XERXIA? Pero, okay, I'm gonna say it's gonna be Boom. I think Boom's gonna win this, pero feeling ko 2-1. Sobrang neck and neck to, magkaka-overtime ng isa. Yeah, I think super agree naman. But on the opposite end nga, XERXIA, siguro kung magkaroon ng close na parang 13-10 yung pinakahuling game, it should be XERXIA just because of the home crowd buff. And I think hindi pwede mawalan ng representative yung region sa mismong event na nag-host sila. That's true. But I like yung divide. Yeah, it's so hard to choose kasi no? I think na yung sinabi mo yung 2-1. I feel like that's definitely gonna happen here. No, there's not gonna be a 2-0 kasi these two teams are definitely neck and neck talaga. But I really have to say na Boom ako because you saw kung how much they pushed NAOS to the edge, and not just NAOS, so many other teams. And like again, we have Boom. They've had some shaky games, pero we have seen them come back very hard. They have that experience. Yes. On the side of XERXIA naman, I know that these players are very skilled, they're very talented, but also it's that, I guess, experience of these rosters together. And I think na Boom has the advantage in that aspect. No, I mean, I do get kung bakit ganito ba tayo nag-split kasi there's so many factors. Yung skill level nila, magkaiba yung kanilang mga expertise but practically the same pag in-average natin when it comes to pitting them head-to-head. When it comes to the favoriteness na dito sa mga crowd, syempre, bibigay mo sa XERXIA, pero alam natin, internationally speaking, ang dami na-impress sa Boom Esports. Ang hirap talaga mag-decide in this series. That's right. Well, we're just gonna have to see how this series goes based on their agents and the map select. All right, we'll now begin the map veto process for today's third match. Team A is XERXIA and Boom is Team B. So we'll begin with XERXIA banning your first map. Ban Pearl. XERXIA bans Pearl. Boom, will you ban the map? We ban Fracture. Boom bans Fracture. XERXIA, you may not pick the first map. Lotus. XERXIA picks Lotus. Boom, first side. Defense. Boom plays defense. Boom, you may not pick the second map. Split. Boom will play split. Side for XERXIA. Attack. XERXIA will play attack. XERXIA, you may now ban another map. You have Ascent, Haven, and Bind. Ban Heaven. XERXIA bans Haven. Boom, will you ban a map? We ban Bind. Boom bans Bind. Final decider map will be Ascent. Side for XERXIA. Attack. XERXIA will play attack. I'll have a quick recap. XERXIA bans Pearl. Boom bans Fracture. XERXIA picks Lotus. Boom plays defense. Boom picks split. XERXIA plays attack. XERXIA bans Haven. Boom bans Bind. Final map will be XERXIA playing attack on Ascent. We good? Correct. All right then. Good luck and have fun. Good luck. Fun. Good luck. Whew, okay. Interesting. Yung map select na yun, that was not the way I was expecting things to turn. Exactly. So it's gonna be Lotus, Split, and then Ascent. And I feel like
I'm gonna have to say na in terms of the way that this is being mapped out, I think mas pabor to for XERXIA, actually. I agree kasi I think parang there was a chance na magiging Bind din yung decider, di ba? Because Ascent is one of the best maps ni XERXIA, and yet Boom decided to ban and remove Bind, which again, hindi nagkakaroon ng success si XERXIA, and meanwhile, ang lakas din nila nung nakalaban ni Boom, si NAOS on Bind. So, parang, alam mo yun, parang interesting approach, kumbaga, which means it feels like kailangan i-2-0 ito. Kasi kung ni Boom, kung hindi, slim yung chances nila maka-2-1 dito sa series na to. Super surprised na na-allow na maglaro sa Lotus itong dalawang teams na to. XERXIA is at least comparatively dito sa dalawang teams na to, mas komportable naman. XERXIA, they have an Omen player na kanina lang in-hype natin, si XZ. Tapos maglalaro siya with Omen, particularly this map. I think sobrang masaya yung XERXIA at yung crowd dito dahil ganun yung naging veto. That's right. And also speaking on the side of XERXIA, yung mga players nila, I think na they find comfort dito sa mga maps that have a lot of, I guess, places to step. Yung mga verticality, you know, that jet especially sa side ni Alert. Because we see how, again, we have this Lotus pick and then we have Split. And we've seen so many times where, you know, Alert as well as XZ are able to just make use of these really high boxes and places like that. And on the side of Boom, I kind of see these guys, they always like to play low, especially with their controllers and their smokes. And I just feel that it's a battle between, you know, I guess like verticality, up and above. Most definitely. Yeah, sinabi mo pa yan, Reby. Yung open space is definitely something XERXIA will welcome dito pagdating sa Lotus. And we talked about yung parang lurking potential and yung mga rotations, which I feel like really does favor XERXIA as a whole. So parang, ano kayang magiging picks dito? Kasi marami na tayo nakikitang differences. Pwedeng mag-appear yung mga Neon, pwedeng mag-appear yung mga Race, the usual combo. Hindi, kasi may combo, di ba? Kasi meron kang stun, tapos meron ka pang breach, meron ka pang sky, the usual control para kontrolado mo yung A lobby, mount, tsaka rubble. Meron yung pwede mo ipag-layer talaga yung fault line with the paranoia. So I'm thinking hindi mawawala dito yung breach pati yung Omen. Particularly Omen, baka hindi talaga mapalitan. There's that composition na merong dinesign na parang meron kang sky for the flash and additionally meron kang paint shell to control the long extremities. I'm talking about A site and the C site. Yung mount pati yung root control na on the defenders, sobrang deadly pag nakuha mo talaga yung control dun sa dalawang parts sa mapa na yun. Eventually talagang madali makontrol the entirety of Lotus with that. Well, I mean, what's this? Well, we are gonna be going into agent select in just a bit. Pero Wolf, nagpanic ka nung na-mention ni Rico ang Neon. Are you? Bakit? Meron bang memories? There's yet to be a Neon na nanalo, right? That's true. So, particularly sa Lotus. Di ba kanina meron the Sage na parang you got our first win on the Sage today dahil sa NAOS, di ba? Well, that's one thing. That's right. Fortunately, sa NAOS napunta yung Sage, though. That's right. In the end, you just have to believe, right? True. Okay. Real. Ay, ang cute naman ng mga signs nila. Is that a Sova? That's a Sova. Sova it's and Miss Syrupom. Cute. Oh, here we go. Are there any differences? It doesn't feel like there looks like a mirror matchup. It's gonna be a mirror matchup. And magkakaroon ng it's classic. So pagalingan na lang talaga ng execution dito. We talked about the Trinity, I suppose, which is the breach, the jet, and as well as itong isa pang initiator na si Sky. At syempre Omen, sobrang critical ng kanyang keeping Omen alive all the time means na ikay mapapa-okay talaga. Yun nga eh. Bakit kayo nagulat? Kasi si Severina, hindi tayo makakakita ng kakaiba na parang double controller dito. It is going to be Blaze King naman on the Sentinel kasi usually nakikita natin yung mga plays niya on that Viper's Pit. So, if he ever gets a lot of multi-frags, meron naman lockdown to buy time. That's actually same reaction. Sabay na sabay pa. When I think na-notice namin ni Rico na Blaze King was on that Killjoy kasi usually you associate him with a controller and kasi you want to attribute yung mga clutches to the controller players at the end of the day, but I wanted to put head-to-head Blaze King versus Rolex again. On the other side, it's not going to be XE, it's going to be Rolex, and on a map like Lotus na the map is so wide. This is literally Rolex's playground. Yeah. I think overall magiging I think
Rico said it best, pagalingan ng mga set plays. At yung when it comes to control ng moment, kailangan talaga makip yan. Dalawang teams natin nagkaroon ng single control setup. Means, kapag attacker ka, you have to take care of that omen. That's right. Well, it's time for the first game of our third series. At para i-cast ang game natin tonight, nandito na si HG and Vil. Good afternoon, mga tropa! Kami nga pala yung magkasya nga pala si Phil, kasama ko si Honey Glaze with the double E at ako, double L. At ngayon, makikita naman natin ngayon, parang El Clasicong galawan talaga, Vietnam versus Indonesia. At nakita natin yan na tinalo natin itong dalawang teams na to, kaya, ay, talo pa tayo sa Talo isa. tayo sa isa. Sa isa lang, pero ang importante, pasok na tayo sa playoffs. Shoutouts nga pala sa mga Pinoy. And ito gusto ko natin talaga batiin ng happy birthday si Ray. 25 na siya. 25? Mas matanda sa akin. Oh, di ba? Galing. Omsi. Happy birthday. Pero ayun nga, maraming salamat sa mga natin kanina. Mirror matchup dito sa first match ngayon, dito sa first mapa ng araw natin. At ang gusto ko lang sabihin, ang ganda ng BGM. Hindi ko pa pinapatugtog eh. Pang-hype talaga, no? Esports na esports talaga. Yes. Ito si Honey Glaze, magaling yung sumayaw. Hindi ko naman nakikakala. Oh, magaling naman kasi talaga. Magaling naman talaga eh. Kasi meron siyang dance group eh. Na nung nalaman ng Jabawakis, kinabahan sila. Doon pa sila kinabahan, no? Sa local group. Ano pangalan ng ano mo? Lazarus yan, di ba? Oh, di ba? Alam ko yan, di ba? Alam ko yan, syempre. Alam mo, ang number one fan dapat ng kaibigan mo. Ay, ang number one fan dapat is mga kaibigan mo rin. Tama. Oh, paano ni Honey Glaze? Nagulat ako, alam mo, Lazarus talaga. Oh, gulat ka, no? Oo, gulat ako. Paano yung gulat? Oh my God, gano'n nagulat dahil wala na rin nagawa ka agad sila Severin para makasagot dahil ngayon, it's down to no controllers at all para sa boom. Oo nga, di ba? And ito, ngayon sa araw na to, dati kasi dito lumalabas sila, oh yeah! At saka si Viper, sila Harbor, pero ngayon, audits wala. Pero at least dito si LBY tsaka si Shiro with all these initiators o tamang aftershock lang dun sa may waterfall din pasok na. Yung mga ganun mga usual setups talaga na ginagawa ng mga players natin. Which is, ito na nga sila. Famous with a swing but alert siya. Nakakapatay pa ng dalawa. At ang BME, anong nangyayari sa kanila? Yun na sana yun eh. Alam na sana nila ang gagawin pero ang naging problema after using in Deacon Cause, hindi na sila nagpatuloy with their execution. Tapos ngayon, wala pang natitira. Magsasave, no? Isa na lang siya eh. Save lang daw sa classic. Hop! Nakita yung tagiliran. Piso! 2 HP na lang pala. Bam! Sayaw ka muna. Hindi ko yun na-try. Hindi ko na yun na-try sa mga arcade. Dance Rebo? Oo. Na-try mo ba? Oo. Huh? I mean, last year lang ata, nung birthday ni Hana. Tinreat namin siya, hindi ko lang yung birthday niya, basta alam ko ito. Basta pumunta kami doon sa sa arcade. Arcade. Na oras. Alam mo na yan, di ba? Alam mo na yung oras. Tapos ayun, sumasayaw kami. Kasi meron din K-pop doon eh. Oo, mga ganun kami. Tapos, di ba nga yung yung parang thing, nakaka-off balance kasi. yung thing doon, hindi. Kasi meron siyang handlebar sa likod eh. Sa likod. So, hawak ka ng ganon. Tapos, ganon ka na lang. Panis. Yun ang hindi ko na-try kasi akala ko... Narinig niyo ba, guys? Parang nakakaya kapag hindi mo alam yung sayaw dun, no? Nakakaya talaga. Kasi ako nagbida-bida eh. Ginawa ko yun eh. Men, para akong... Anyway. Sinabi ko ba? Hindi. Diba? Diba? Safe! Maraming salamat nga pala dun sa tubig na binigay nga ni Miss Ray. Grabe ng alaga ni Miss Ray. Nagpapanik pa siya, oh. Yun nga eh. Grabe talaga. Yung last na kilala kong Ray, si Ray. Bago nun sa Star Wars. Hindi ako nanonood ng Star Wars. Wala tuloy ako punchline. Kilala mo sila Luke. Wala ka talaga kilala kayo sa Darth Vader. Ayun lang. Kilala mo si Arturito? Hindi rin. Si Arturito yun. Up! Alert! Dire-diretso na pa-James to take him down. At classic na ang gamit ng BME pero nakakabawi sila. Severin as well. Pero ito na yung pag-push nila. That is the utility play na pinapakita nga ng XERXIA. Blaze King mag-isa. Pag to sinindihan mo, 30 seconds left.
Ang naging mahirap lang sana doon is that we have the Byron na nga ng XERXIA, nabawasan sila ng 2. So now, yes, mababawasan nga yung eco, pero unfortunately kina Base King, kahit ilan na rin ang napatumba nila from XERXIA, hindi pa rin pala ito magiging enough. Dahil ngayon, Rolex was still able to get in that kill. Paldo pag may Rolex. Panis. Oo, di ba? Pero ayun nga, itong si Honey Glaze. Yan eh. Itong si Honey Glaze, nakasama ko na yun sa mga mall events, sa mga ganyan. Doon ko siya unang nakasama. Grabe, nene pa ako nun, no? Papa-picture pa ako. Oh, no. Oh, nene. Ngayon matanda ka na ba? That's like literally like 4 years ago. 4 years 4 na. 4 years yun, man. Nag-host ka pa noon. Oo. Pero talagang tunay na bang-bang, wala tayong magagawa. Siyempre, din tayo sa mahal natin. Fought tayo on 3 players na tamaan sila. Pero si Alert, nakapwesto na. Walang tao sa taas dun siya nakatingin doon. Pero Fame gonna push in already. Aftershock will not connect though. Pero at least LBY pa rin win the trade. Ito yung hinahanap natin mala-action na buhay ng mga teams, ng mga regions na isno, kung saan they immediately pushed it forward after nilang gamitin yung mga blind, after nilang habulin na nga ng blade, ng concuss ang mga players na nga dito from XERXIA. Unfortunately, nagkaroon man na kaagad ng trade. It's still a 1-1, pero kasi this is already the buy round ng BME. Ang mas gugustuhin mo dito, mag-ingat from their eco. Para kailangan talaga mag-ingat dito. And knowing na, ito yung bonus round ng XERXIA. So once mapatay na yung BME dito, malamang talaga masira na talaga yung, oh my God! One tap to the head with a Guardian on hand! Shiro with a 2K! 2v3! Lamang pa rin ng BME. But Severin with a swing. Rollins with a kill. Kung siya kumuha ng Vandal sa harapan niya at mukhang kinuha na ata niya. Pero yung yung orb, nandyan lang din talaga. Pero timing! Nung nawala yung smoke, si LBY nakita. Pero Rolex na lang mag-isa. 1v2. Uy, winnable to. Winnable na winnable talaga. Lalo na't ngayon, kailangan niya lang naman din mag-ingat, isolate yung mga fights. Pero mukhang hindi na siya papayagan na nila Blades King. Lalo na this is their buy round. Nakakapanghinayang mga, pero at least it's still around for BME. At good thing na lang na nakakuha din naman si Berserks ng mga kill na yon all the way from the doors, from B. So still, may pera na ngayon. This is the buy round na XERXIA. Yeah. Talagang gigil na talaga sila. Well, BME 2-1 tayo kahapon, di ba? 2-1. See? 2-1 din tayo sa XERXIA eh. Bawi diba? na kayo. Pero ngayon, pabayaan na natin sila maglaban. Alam mo, dapat talaga panalo tayo sa XERXIA. Gusto kasi nila may thrill. Ang pangit din naman kasi talaga kung sure win sila, walang talo kahit isa, di ba? Para mas maganda yung SDE. Para intense yung laban. Para may abangan pa kung papasok na nga pala talaga sila sa play. So hindi. Yun na nga talaga ang naging sagot nila. Now, ang magiging sagot naman na ngayon ng XERXIA is gambalain na nga yung C. Hindi pa sila fully nakakapag-plan ng spike. Pero kasi ito ang plano nila with that Rolling Thunder. Mas madami pa ang oras na nila ngayon na i-commit yung site, makapag-plan ng spike, at mabawasan pa yung retake potential ng BME. Grabe yung crowd control nga na meron sila. Pero pag may lumabas yung LBY, pag may lumabas ka, may kalalagyan ka talaga. Flash will not connect. LBY nakongkas dito yung dalawa. Berserks dire-diretso na. Madaya kasi lumilipad yung mga bala niya. Kasi yung skin niya, lumilipad si Sova. Pero Alert ito na, push na! Pero mukhang kala natin makakabawi sila. Naku, yun pa naman sana na yung maghintay ka na lang kung sino ba yung mag-fake. Pero ngayon, unfortunately, for Sirapop, nandito naman si Blaze King to get in the kill. Good trades coming in from Severin. Sa harapan! Kaso nga lang! Oh my God! Hindi nakita ni LBY! Hindi niya nakita yun? Okay. Akala... Harapan niya eh. Yun nga, alam mo, I was about to say na nagtipi sa harapan niya. Tapos patay siya, di ba? Pero parang pumunta sa pillar si Severin. Oo, sa kanan tumingin. You know? You know? Hindi na ine-expect na sa may waterfall lang, sa may tubig. Akala niya sa pataas ng platform. Kasi, wala eh, ganyan talaga. Pero importante, laging nasisira nila yung economy ng isa't isa. Laging 1v1. And for themselves sa XERXIA, si Alert. May blade storm niya. Pero double updraft right now. Pero maganda yung one-way smoke na lalabas nila. Alert, low on HP. Pare, pa-heal kailangan kita.
sakit nun, lalo na't kailangan nila ngayon na mag-back away. Hindi sila makapag-decide kung itutuloy na nga ba nila itong site na ito dahil, again, we still have the utilities na nakaset up na nga for Blaze King. Kanina, namandohan lang sila kaagad ni Shiro at kailangan na nila dito talagang mag-ingat. Lalo na't ngayon, we have the Rolling Thunder set up. Pwede nang gamitin ni Shiro whenever the time comes na makuha nila yung info from XERXIA. Sabi na dalawa pre, dalawa yung nakita. Sabi ni Blaze King, dalawa pre. Sa email. Pero ito rin mga alarm po talaga nagkakakitaan na yung mga players nga ng XERXIA delikado kasi once na mahuli nga sila, once na ma-pinch down sila ng BME, dun sila unti-unti mawawala. Pero Berserks, low in HP, magpa-flash pa siya pero yun nga, nakapatay pa siya na isa pero may tao dito sa likod doon talaga. Oh my God! Pinipitch down nila na sobrang XERXIA. Well, halos light buy sila. Ay, di naman light buy, pero broken buy sila. Rolex, mamba out na. Yun nga, ay, kakampi na yun, kinabahan ako. Mexito lang muna. Si XD pala to eh. Grabe. Ipit na ipit sila mula kanina pa dahil alam na kaagad ng BME na kailangan nila i-reserve itong Rolling Thunder na ito at hindi nila ginamit yon for i-retake para mas malaking potential nila to win out the duels. But this one alone gave them the unfortunate events dahil si Rolex pala ang makakatapat sa kanila. And speaking of, this guy already has the lockdown so this can be hard para sa retake na nagagawin ngayon ng BME. Ay, pupush ang kataan nila. Oh no! Wala, dali mo. Makikita ka tayong dalawa pero yun nga, yung lockdown siraan na. And now, post-plant by the players of XERXIA. Ang nasa isip sana ng BME, kasi Severin, nag-TP na dun sa may drop. Tapos, yung si Famous nasa harapan pa. Ipipinch down sana nila. I mean, yes, nasira ngayon lockdown, pero nakita ni XZ. Oo nga, yun nga eh. We acknowledge the fact naman na gusto nilang sirain kaagad yung lockdown. Kailangan nila magpadali eh. Pero kasi, magandang ginawa naman din dito ng XERXIA is that nakapag-bait out nga ng isa, nakakuha nga ng info. So, yung atensyon tuloy ni Famous hindi nakatuon doon sa mga galing na nga ng stairs. So now, a good lead for XERXIA. Eco round naman para sa BME. But this time, it's still XERXIA na nilerespeto pa rin nila opportunities nito ng potential ngayon ng BME. Yeah, matindi ang potential nga na pwede nilang ipakita ngayon dito sa game na to. Pero, ayun na nga, I mean, bukas, matindi ang mga laban bukas. Ano ba yung mga laban bukas? Dalawa na lang bukas eh. Dalawa na lang yung bukas eh. Sisilipin natin kung ano yung laban bukas. Pero bago mangyari ang lahat, itong BME muna, siyempre, dehado sila. Wala silang pera eh. Kaya, tignan natin kung ano laban ng bukas. Lockdown naman sila eh. Kung umarang ka naman dito ng mga picks, si Famous, pwede pa. Free upgrades for them. Ibibigay niya sa yung mga rifles for every player. Bonkers and Bleed and D plus Esports and XERXIA. Last 2 games na yun. Doon malalaman kung tutuloy yung Bonkers. Oo, tama ka. Pero nga ng Famous nakakaisa na. And Famous win out! We're not going to win 4-1 right now! Oh my God! Give me the ace! Akin na! Ito na yung bida-bida! Oh my God! Ito na yung typical lock jet talaga! Auto lock jet na makakakuha nga ng Pegasus, nakakakuha ng impact, and dito mo, inaasahan na talagang magkakaiba na naman ang pakikitungo ang XERXIA. And XERXIA, it's all up to Rolex. Apat pa ang katapat niya. Sheriff lang naman yung hawak. Pero ngayon, may info na si Blaze King. Pero sabi niya, tabi, ako na lang muna. Once up to the head, ang kailangan niya. Thrifty lahat sila kitang-kita natin, naka-sheriff lang sila. Pero, nung nakita ni Famous, men, kanina nasa baba nga siya kasi 2 kills lang siya. Isang round lang, men, nasa taas na. Tough frag agad. Men, sobrang dikit ng laban. Kung ano yung binalis kanina ng games, ito yung binagal niya. Saya, di ba? Oo, tug of war eh. Talagang buhay-buhay na ngayon ang BME. Sumasabay rin kasi. Alam nila yung mga chance na magra-rush ang XERXIA. So, by that time, take advantage nila yung pag-rush nito ng XERXIA. Tapos gagamitin nila yung utility ultimates nila para makakuha nga ng pick-off. Kanina, Rolling Thunder. Then this time, it was Famous with the Blade Storm. Now, wala ng pera ang XERXIA. Hirap na to. Hirap talaga pag walang pera, kaya kailangan natin magtipid. Pero mukhang magpupush na nga natin sila. Double wide swing ginawa dito ng mga players nga ng BME. Bahala na kung ano ba ang mangyari sa atin. Wala naman pera. Kung anong problema ng BME kanina, ito na ang pinoproblema nga ng XERXIA. Saan sila pupunta? Pwede pa sila mag-push ngayon dito sa C. First contact kay Famous. Ang problema, naka-vandal siya. Pag may nagpakita, ayun na nga, okay. Nakita na sila, fault line, muntik na, pero muntik na dun si ano to.
Grabe, natag pa rin pala siya. Pinili pa rin ni Famous. Oh my Okay, God! nabuti nakapis ah. This guy! Nakuha niya pa rin si Zero Pop. So still, ang maasahan niya pa rin is yung mga kill. And now he still gets it! Tatlo na lang. Ito yung mahirap. Tumambay siya dun sa may harapan eh. Kasi pre-fire lang naman yun talaga magagawa niya. Pero nga Famous nakatatlo pa. Grabe naman yung bida-bida. Ito yung ito yung nagsasmurf mong tropa. Na alam mong 30 autolock, seconds left. na alam mong makakakuha ng kill, na alam mong kakayanin talagang mamain. Yung Sersha, tingnan mo naman. Talagang, alam mo yung matindi? Talagang pinilit pa nila. Diba? Pinilit pala talaga nila. Gusto talaga nila mag-C. Walang makakapigil sa amin. Wala eh. Bakit nag-C ang beshi ko? Pwede naman silang umexit. Oo. After makakuha na sa that was alert na pick off, or rather si Zero Pop nga. But then kasi yun nga very questionable kasi pwede naman na sila kaagad mag-rotate. Alam na nila nandito nga si Famous. Famous was able to get in 2K. Rolex, yes, nagbabakasakali. Pero kasi it can give them a lot of casualties. At yun na nga, casualty over casualty ang nabigay. Ito habang nagkakas kami, parang ini-imagine na natin kung ano yung pwede mangyari in the future. Kasi kita natin yung mga postuhan nila eh. So parang, kumbaga, na basang-basa natin kung ano ba yung mga pwede ipakita. But Famous again with another kill right now. Dito nga sa C, at bakit pa rin sila magsisi, beshi ko? Itigil na natin to. Tama ng kakasi. Pero nandito pa rin sila. Pipilit at pipilit hanggang sa manalo na nga or kaya magsawa sila. Pero tingnan natin kung ano pa ba yung kakayanin nila dahil may concuss, may ultimate pa rin naman. Sige, puilit mo. Pero ngayon, buhay pa rin kasi si Famous. He still has the operator at hand. The Seekers are there to delay them further. Tapos may kasama mo Trailblazer. Muntik pa! Muntik na yun, men. 4v3 right now. Lamang pa rin ang BME. In terms of head count, Rolex and everyone ang natitira. Pero yung kala Berserk, sinuubos na sila. Ko po. Pag ito, nagsipa ulit. Muntik na yun, ha? Muntik na yun kay Famous, ha? Pasalamat si XD. Hindi tumama sa kanya. Actually. Pero wala, talo pa rin nila yung round na yan eh. Una, we have the utilities nga na nakaset up here for Blaze King. Tapos, samahan mo pa ng mga follow-up na binigay nga ni Berserks, multi-kill after multi-kill. Each round, for every player naman din from BME. Grabe si Ray, no? Umuwi siya ng ano, nung may araw pa. May araw pa. Naul. Dati kasi nangyayari sa amin yan, guys. Umaga na talaga. Inabutan na ng araw. Oo. Sa Champions, baka gano'n. Hindi na kami magugulat. May araw pa kay Ate Ray. Doon sa Champions, may araw na. Oo. Yun ulit talaga Valorant till the break of dawn. Grabe, no? Tapos, okay maganda guys, hindi ako iiwan ni Taylor. Kasi hindi ko naman siya kasama nun. Pero malay mo. Malay mo. Malay mo, may ano pala, no? May, Avatar pala. Meron dito hologram. Sup nga pala, man? Ganun siya. Pero on these games, at least ito yung timeout na kailangan nga nila, lalong-lalo na sa XERXIA. Pero kung napapansin mo hindi ganun kabilis ng laban. Yeah. Comparing to Bonkers and Orangutan, Mayat maya. just that is fast. Parang tinanggap na nga lang din ng Orangutan kanina. Hindi na rin nagsasalita yung coach nila. But this time, this round, this half alone, decisive man natin nakikita ang XERXIA, pero they are taking their time kung saan sila magde-decide. But this time, ngayon, dire-diretso na sina Alert. Wala naman daw mawawala. We have the Singers, we have the Spectre lang naman na hawak niya, kaya ngayon nilusob niya ang mga Swarm Grenade. But still, we have Severin na nakaabang dito sa doors. Ano pa kaya? Mapapala nila. Grabe yung mga Swarm nga na pinapakita nila. But for these players, Shiro, checking all the sides nga dito nga sa game na to. Famous nagpakita! Famous na nga patay, pero from afar, that is XD. Falling down to the hands of BME. And BME, Boom Esports, being the team na kilalang-kilala natin, na talaga nagpo-pop off talaga. And at least, talaga pinapakita nila na kahit saan magper-perform sila. Oo, lumilipad na yun Nahuli pa rin niya, and with this holds, hindi mo masasabi talaga kung makakapasok pa ba yung XERXIA. And imagine all of those setups pa na kailangan nilang ang ipunin or kailangan nilang
sabayan laban na kaya na Blaze King. And imagine Blaze King, throughout 9 rounds, umahabol na rin siya, umahabol na rin sa kanilang top fragger ngayon. And now it's 6-3. 3 more rounds ang kailangan pang habulin for a 6-6. But still, kakayanin na nga ba ng XERXIA dahil salit-salit na lang eh. Salit-salita na lang eh. Magbabay sila, mag-iiko, magbabay, tapos wala pa rin pala, mapapala. Paikot-ikot lang kumbaga. Yung mga ginagawa nga nila, yung mga problema nila may pero sila wala. Yung mga problema sila. Pero in terms of problema, si Ate Pao sana gumaling na. Oo, wala nang problema si Ate Pao. Laging hihingi ng pagkain. Oo nga. Oo naman. But in this game, this is the players of XERXIA. Going in here in A, lockdown has been set already. Seekers, hinahabol sila. Pero at least maganda yung smoke nila dito lang sa may upper. Pero nga si Alert mukhang kukuha ata ng isa. Pero ang problema, walang malakas sa 5. So yung sinasabi natin, kapag pinipilit ng pinipilit, hindi talaga magiging worth it. Pero this time, mas pipilitin ni Famous kasi kaya niya na. He has the comfortability na makakuha, makapang-overwhelm na mga players all the way from the back. At ngayon, XERXIA, alanganin na tuloy yung pwesto nila. Nakabang pa! Si Famous! Oh my God! What? Grabe yung mga jet natin, palong-paloming. Silo kanina. Sila Ja. Ay. Siyempre. Mas palo siya. Oo. Pero yun nga, sila Ja, si Famous, si Lou, men. Kung ito yung dating XERXIA, siguro nakakasabay sila sa BME. Sina Crows, no? Oo. Sila, yun nga, sila Sushi Boys. Sina Sushi Boys, oo. Sila Patifan. Talent kasi sila ngayon. Oo. Tumalon na. So alert, it's here already. Ito na yung push na nga na ginagawa nila and medyo bumibilis na. Ito yung gusto natin ngayon na talaga lahat sila nakaraka na. Napakadaming ititis nga na binabato ng BME dito nga lang sa may B para syempre madali lang din talaga yung mag-push nila. But alert, waiting patient dito lang sa may upper, makakakuha ba siya? And ito na ang crossfire na inaantay natin. Sige, lumabas ka! Yun na nga! Ano ba naman? We have to plan. Munti ka pa makaisa si na Berserks with Zero Pop together with XE. Makakakuha na rin naman ng mga pick-off. 4 ang natitira from the side of XERXIA pero 0 na lang kaagad all the way from C-Link. We can still see that there is an opportunity pero ngayon thrifty round ito na pwede niya pang mapakanya pero let's see kung kakayanin niya pa. One last flash. Wala na. Kaliwat kanan may kalaban siya. Tingin doon. Kaliwa. Okay sana yun kung mag-flick siya, di ba? Yun yung story nun eh. Pag napatay na, bam! Dito sa kabila naman. Kung ikaw yun, kaya mo yun. Ay. Oo. Reflexes lang pala, ano? Anong date na ba? July 3 na, eh. Ang nakikita kong problema dito for Alert is nag-overextend siya eh. Parang hanap talaga siya na maika-control niyang space. Yes, maganda yon for their team na hindi basta-basta makakapag-retake ang players from BME. But then, kapag sumobra kasi at inaabangan ka na nga ng BME, it can be a problem pa. Grabe, no? 6 days na pala akong araw-araw na nandito. Tapos bukas, 1 linggo. Kulang na lang, mag-time in ako dito. Dito ka na matulog. Kulang na lang. Lalo day 1, no? Kulang na lang magkaroon ako ng ID dito eh, no? Studio. Sign na ba ako sa HR? Diyos ko, 6 na araw na ako dito, men. Kamukha ko na si Toyo. Nasa baba. Problema ka niyan sa outfit siguro, no? Yeah, syempre. Upper 6! Ayun lang. Ito kita mo yung XERXIA, may silip-silip sila, di ba? Pero alam mo ba kung paano pigilan yon? Smoke lang. Kaya nga eh. Smoke lang. Or fault line. Yun lang. Smoke lang or fault line. Yun lang. Parang ang timing ng pasok nila, ang timing ng pick nila is yung smoke nila, papasok lang kapag may pick na sila. Pero ngayon, Shiro, oh my God, minamahal lang naman. Isa na lang kaagad. It's all up to XE. Still last year the ulti, pero ngayon, magagamit ka pa rin ba dahil kuha niya 3 yung nakabagay. Spike trap ha. Pero, di ba, in order for you na mabuhay doon, na huwag ka nang tsumatsa sa tingin-tingin, jiggle-jiggle ka lang doon, ang bagal-bagal mo. Ang bagal ng smoke. Smoke lang. Oo. Which is tama naman ako. Oo, tama. Or fault line, di ba? Para ma-displace. Para ma-concuss. Actually.
Kasi after this kasi, pag kunyari, nag-frontline sila, nag-smoke sila, pagkatab nila, mababasa mo kung ilan yung na-block mo, kung ilan yung na-concuss mo eh. Info ka agad yan kung sakali ma-pick off ka. Yun nga yung problema. I think we see the smokes na pagka-dash in pa lang ni Alert. So doon pa lang, alam na kaagad or kaya mababawasan na kaagad sila ng BME. So it takes a long while para makasiguro kung safe ba ang site na nga dito ng players from XERXIA. Uy, one tap, Bessie! One tap daw! XZ and Sirapop have the highest headshot percentage in VCT Ascension Pacific 2023. One tap daw! Shoutouts nga pala sa business partner ko. Kaya sa inyo, sa One Tap XM Crafts & Co. Yeah! Ayan. Kila Sir Ian. Ayan, tsaka Miss Honey Glaze. Tsaka Miss Meika Cabral. Ayan. Tsaka si Tina lahat na. Yung market natin. Marketing. Marketing director natin. Grabe, One Tap. At least dito, 'di ba, talaga nare-recognize nila. Salamat nga pala sa suporta sa Thailand. Panis. Na lower thirds ba yan? Half-time. Ayun nga, gulat ka dyan pag may M-Clubs and Coasters sa top right. Ay, nako. Paulo na natin yan. Pagkatapos ni Grab, no? Oh, Grab Unlimited. M-Crafts and Co. You know. It's Predator. Tapos after nun, one tap. Ay, mapapashiz na naman tayo dito ngayon dahil BME on the offense and they're taking their time. Hindi na ito katulad nung kay XERXIA na decisive sila kumuha ng site pero kasi dito, nagbabakasakali ang BME kung sino ang pwede at una nilang mahanap from XERXIA. Now, we're gonna get to see these players, these teams na babawi na. Pero tignan natin na kailangan talaga nila makaisa lalo na sa XERXIA. Ito, gusto kong ginagawa ni Uy. Famous ngayon. What the? Alert! Alert siya! Pero nga lang, parang tayo, well connect, pero wala na siya dash ngayon. Okay. Ceasefire and LBY with a follow-up. Wow, the timing, the follow-up, the trade. Even though na-takedown na si Alert, at least a lot of impact na rin naman na yun na ibigay sa kanila. Pero ang problema, dalawa pa rin naman na natitira dito. For BME, ala. Ito na. Kakamak pa ngayon. May sustain pa, may heal pa. Patay. Okay, reset. 30 seconds left. Classic versus... Easy for you. Easy for you. Easy for you daw, men. Sige. Tignan natin. Oh my God. Gulat ako, narinig ko yun. Kuya nga, hindi Up, Rolex. Very patiently. XZ as well. Asa mo yung push nila. Ayun na nga. Naangguluhan na. Rolex na lang mag-isa. 8-5 ba or 4-9 ang ating makikita? Hirap masabi nito, lalo na si Rolex. Walang ka-idea kung sino na nga ba, kung nasa na nga ba hanapin. Players from BME. That could have been it for XERXIA. Momentum na sana yun. May byron na sana sila for the second one. Pero problema, as you mentioned, natira si Famous, natira si Berserk. Si Berserk na pwede nga isustain si Famous at si Famous pa laging nakakakuha ng multi-kill. Now, sayang yung effort ni Alert. Grabe yung. Sobrang ganda ng position ni Alert dun eh. Hindi mo halos sa off yun eh. Cheeky angle yun, men. Nakasilip nga lang, nakadungaw nga lang sa Severin. Ang pinakauna mong titignan pag nandun ka is yung gilid. Yung likod ng rubble. Totoo. Tama. Pero yung angulo na yun, konti lang yung taong tumitingin dun eh. Saka puro ulo pa nakuha niya. Yun nga eh. Kasi sakto eh. Yung ulo, kuhang-kuha niya, sakto ghost paggamit niya, di ba? Kung classic yun, siya pa yung mamamatay nun. Next week pa yun. wala pang armor BME nun. Grabe yung angulo niya. Nisira pa, pero ang problema nga na frontline lang, na flash pa siya, nabawasan pa siya, all the way dito lang sa may likod. Tama nang ginawa niya ng back away. Pag pumus siya, right click siya sa mukha eh. Flawless round para sa BME. Ito yung mapang pinili ng XERXIA, pero next game, best. Yun yung mapang pinili nila. Ay, naku! Excited ako eh. Excited na rin ako. Pag ganitong score? Oo. Kumbaga, parang yung aso ni Wolf, si Happy. Happy. Remaining.
Ang hirap na rin ito for XERXIA, lalo na on the basic, on the fundamentals, on the basic fundamentals, parang sino tong player na to? Sino? Nasa harap kanina. Parang player ng BME kasi. Oo. Hindi ko kalala. Si Michael. Up. Bulldog. I mean Guardian rather. Sa kamay ni Blaze King. Actually, gusto ko yan. Yung VCT body na yan. Up. Dash has been settled already. Famous pa rin ang mananalo doon. Yun ang sinasabi mo kanina, yung concast na una mong gagamitin para ma-deny yung mga initial picks na pwedeng ang gamitin ng mga nasa defenders, yun ang nakapagbigay ng opportunity, ng advantage for BME na manguna sa mga pickoffs. Nilalabanan kasi nila. Yun yung gusto nila. Wala silang pakemen. Talagang dry pick talaga malala yung trip nila. And buti sana kung kunyari si Rolex yung nawala, hindi eh. Si Alert eh. Alert pa. Ano masabi mo? Mahirap talaga. Mali sila dito. Bonus round to, Bes, ha? Bonus round to ng mga players nga ng BME. Spectre pa rin si Severin. Yun nga, pero mukhang lalaban ata sila at race wing nila. First search for the 2K, it's all up to LBY from up top, Blaze King. Guardian, akin na yung Vandal mo, pre. Severin, may baril. Severin, kunin mo yung Vandal. Habol pa, habol. Drop na lang daw. Hindi na. 5-6 naman ni pera na, di ba? Paldo. So, yung mga players ngayon na XERXIA, wala silang choice kung hindi mag-force buy. Mag-force nga. 4-11 eh. Let's go. Yun na sana yun eh. Kanina may momentum na sana sila kung nakapag-amplify man ng mga pickoffs ng mga trades na alert earlier from their pistol round, pero hindi. Promotor pa naman yung Lotus pagdating sa mga comebacks, even though na sobrang one-sided na first half, pwede pang umulit with a really good execution ng attackers. Pero kasi dito ngayon, mas nanaig kasi ang Boom Esports on their defense. Alam nila paano ikutan, lilituhin ng XERXIA. And XERXIA, they don't stop kapag meron na silang nakita at gusto nila talagang unahin at ipuwersa yung mga laban. They should have been picking their fights, pero hindi. Parang talagang gusto na talaga nila kuhunin. Grabe yung gusto nilang labanin si Famous. Diyos ko, alam, gigil sila kay Famous. Ego na yun eh. Mga ego pick. Yeah. Boom Esports. Dati meron pang Cerberus. Sensor. Pero ito, wolf tong mga to eh. Meron na akong kilala na wolf. Ako rin. Hindi si Kaisam ha. Ay, hindi. Si Jacob. Kaya mo si Jacob? Yung kalaban ni Edward Cole. Ni Edward, diba? Tapos sinabi ni Edward kay Jacob, I'm hotter than you. Diba? Well, totoo naman kasi. Physically. Sa temperature. Yan. Balik ako dun eh. Pinasa ko physically. Nagulat nga ako, sinabi mo yun eh. Hindi. Ano ba dapat? Basta, patay. Patay, ayun na. Partner. Business partner. Wala. So, tingin mo nanonood ba siya? Hindi, busy yun. Naglalaro yun eh. Nang medyo malayo. Pero, alert! Diretso na sila. Attacker spawn. Last player standing. Dito na sila gumamit ng utility ngayon. May nakita akong code kasi. Nag-push sila. Nag-push ang BMB, tinapatan ng XERXIA. Ay, mali. Pinush sila ng XERXIA, nahuli ang BMB. At ngayon, nag-ano na nga sila ng utility play. Yun na nga. Okay lang. Okay lang yan. At least kanina pa bonus round ng na BMB. Diba? Actually, yung half na yun, I mean, yung timeout na yun, na-convert as a win. Goods na yun. Pero maraming pera pa rin ng BME at the end of the day. Kaya nga eh. Kanina pa nasa-save niya. Grabe yung replay na yun, man. Gusto sana makita ng utility lumabas. May concast kanina eh. Assist ba naman ni LBY? 10. Kung ako magkatrabaho sa VCT, ito yung gusto ko. Yung map? Hindi. Hindi. Yung drone. Overhead. Kasi paikot-ikot. So, gusto ko pumunta. Kabila naman. Kabila naman. And, BME is inside already. Huling-huli si XZ. Okay, sana yung shadow step niya, pero kitang-kita siya. Huli siya dun eh. And the players of XERXIA,
Pag nawala na itong smoke na to, game na. Meanwhile, Famous dumediretso siya. Dalawa ang katapat niya. Yun na nga yung isa. Pero bait and switch ba? With a knocked off and a dash away! And Serapap will get that kill instead. Buti na lang talaga nakapag-trade sina Serapap dahil apat pa rin naman ang kalaban nila. Now, with the Trailblazer, this can be a good opening. Pero kasi problema, nasa labas lahat ng kalaban nila. Well, partida, nandito na rin naman na si Severin. There's still the Mollies. Wala lang silang idea kung nasan si Severin, pero hindi. Si Rolex pa, nakakita. They have the Rolling Thunder for that post, but yun ang gagamit nila. 3 tao, kinalampag niya. At lahat sila kongkas talaga. Pero, ito na yung re-engagement nga, di ba? Napapasok na sila. Mag-out lang sila. Right after that, ultimate. Then after nun, pasok ulit. At ngayon, si Shiro. Dire-diretso na. May huhulihin ata. Pero, siya pa yung nahuli doon. Pero isa, okay lang yan. BME, isa na match point already. Isa na lang, tapos na to. Ganda ng mga ginagawa ng BME. Totoo naman patapos na talaga. Yan. Dahil nakikita naman natin, BME, hindi nila pinagbibigyan or hindi siya talaga nasasabayan nila alert. Every time na gusto nila makatapat si Famous, nagiging problema na lang din kung nagkakaroon nga sila ng ego or nagkakaroon talaga sila ng tigas ng ulo na ituloy yung mga pick sa kanya Matilok. Matilok. Kumbaga sinasabi nga ni Revy nun, matilok tao. Panis. Panis. Minamamar. Oo, hindi ko sinabi yun. Pero ito na, Famous dire-diretso na, wallbang it is, do not smoke, may makuha ba sila? Shiro and Berserks will take down 2, Flash will connect, but the players of XERXIA, wala na silang no choice, kailangan nilang lumaban, play for a retake, 3 na lang sila. Rolex, 1 more kill for that lockdown, at kailangan niyan. LBY as well, 2 more kills, pwede pa to, winnable to. Pwede pa kung mahanap nila ito. Ang BME naka-post plant positionings na. Merong nasa 3, merong nasa labas ng site. Naka-ready na kaagad yung mga blinds. Yung Concuss, inaantay na lang din. But then, the retake, oh my God, nakita si Shiro. Nasulyapan, pero he's still alive. So, pwede pa rin naman. Pag looban si Shiro dito, may makapatay. Tira mo. Timing. Grabing timing by Shiro with a 3K. It's all up to XZ. The only man remaining and will fall down to the hands of Famous na lagi nilang pinipik, nagigil sila, lagi nilang kino-contest, puro dry pick ang nakikita. Pwede naman kayong mag-smoke pero hindi, lalaban sila. Pwede naman sila mag-fault line, mag-flash, lahat, pero nilalabanan pa rin nila. Sinisilip na sinisilip This can be, oh my God, nagigil si XZ. Ano sabi? Nang ano siya? Oo. Well, kasi sino ba namang hindi manggigigil doon? Puro ba naman dry pick ang mga nangyayari? Puro talaga? mga pick. Inano na yung table niya? Oo, man. Galit? Kita ko yung yung IGN niya sa likod Galit siya. Yun lang. Bayad ka pa. Huwag ka may crack na yun bigla. Hindi naman. Pero yun nga, di ba? Really unfortunate na si Famous, ilang beses natin kanina, ang dami nag-contest sa kanya. Lahat yon namatay. Lahat yon panalo si Famous doon. Grabe itong round na ito. Minama. Dahil yun lang din ang talaga kailangan niya Has the Blade Storm. So, firepower pa rin yun. Potential pa rin yun for them to win out the round. You know what? Right after that moment, dire-diretso ng BME. Actually, right after that 4K with a Blade Storm na lahat sila naka-thrifty, lahat sila na players nga na XERXIA pumunta sa A, binalagbag na lahat yan. Alam nila kasing decisive yung XERXIA Dire-diretso yun nila yung isang site, so might as well na i-flank natin sila or kaya naman alamin mo na kung paano sila ika-cancel out sa pag-empty ng site. We have the Rolling Thunder kanina, so it was really enough for them Siguro para siya yung ma-pick sumisigaw. off. Siguro. Diba? Ano yung sabi niya kanina? Parang it's easy for you. It's easy for you. Pero alam naman sila idol, kaya okay lang yan. Pero we've seen it already. I mean, yung una, close games, para ito... May lead pa nga yung XERXIA kanina Oo, lamang sila. Diba? Pero right after that moment, with that Blade Storm, with a 4K, naka-thrifty sila, dire-diretso na nila, doon sila nagsimulang manggigil kay Famous. Di nila tinatantanan si Famous. Hindi nila tinigilan yung bida-bida. Pero tinalo naman natin yan Pero yun nga, we're just gonna have a very short break. And after that, it's gonna be the Game 2 here in VCT Ascension. Kami nga pa yung mga casters, Honey Games with a double E, and Vil with a double L. See you later.
back, ladies and gentlemen. Mukhang magiging mabilis ang match natin ngayon kasi galit na si Famous. Grabe si Famous. I cannot describe kung parang ano nangyari kasi I remembered parang it was the matchup against NAOS. Sila yung parang featured matchup at the time. And parang it took him a bit of time to parang ramp up. Pero hindi kailangan ni Famous ng isang mapa para mag-ramp up. Talagang lahat ng Blade Storm niya talagang sinulit na sinulit. And I feel like the reason why ganito yung score nila is kasi kahit thrifty yung broken buy sila or on a lower buy sila, they make it into a point na they still know na winnable pa rin ng isang round. Kaya hindi nakakabawa si XERXIA despite their own buy rounds. Night and day naman yung performance ng kabilang duelist, which, you know, you can say na ito yung malaking reason kung ba't natambakan sila nung sa kanilang attacker side. Alert was really not on point this time. At parang hindi rin natin nakikita yung flares mula kay Sirapa. Parang together, hindi sila nakapag-work at hindi sila nakapasok sa sites. Laging nababawasan. -1, maybe si Alert yung natatanggal or si Sirapa yung eventually nawawala. XZ, nakakuha siya ng maraming frags. But overall, every time na magpa-plant sila, bawas agad sila. Exactly. And I think if you take a look dito sa first kills natin, 14. And you were talking about na hindi sila makapasok sa site to have those retakes and stuff like that. And I think that's all thanks to Famous here kasi ang dami niyang multi-kills this game. And imagine yung top fragger mo is also your flank. And imagine yung 1v1 rate, yung 1v1 win rate and how many people he's able to pick off. So at the end of the round or in the middle, you're only left with 2 or 3 players. And again, for the side of XERXIA, it's just not, the odds are not in their favor. Yeah, bawas agad talagang si XERXIA no matter what side, kung defending side or attacking side. Sobrang Boom Esports, they're really super good. And I feel like it's all due to the heroics again of Famous. Again, kahit anong klaseng round ba yan, because he's able to get a lot of the kills, accessing the Blade Storm, and therefore maximizing kung ano ba talaga yung meron yung Lotus with all of that open space, updrafting here and there. Kaya tingnan mo yung headshot rate and yung first blood rate niya. It really, really did solidify yung advantage on the first few seconds ng isang round. Ilan ng rounds natin? It was 13-6, right? 13-5 in the end. 13-5. 18. So what is 33% of 18? That's about 6? I can't. I'll leave that to you. So ibig sabihin, 6 out of the 18 na rounds na nilaro natin siya yung first blood. Gano'n ka-impactful. Yeah, and I mean, I'm actually surprised na yung headshot rate niya is not at least 50 or 40 because there was even that moment na that thrifty, what's this? 4K, no? 4K, yeah. 3 of those kills were headshots, and I think all across the whole game, usually when we see Famous, like his kill feed there, usually headshot yung icon, so I'm surprised na it's not much higher, but still Famous here and the rest of Boom Esports is just so on fire here. It's not just Famous, it was also what's this? Si Blaze King, Blaze King, yes. Yeah, they all those 3 players had a lot of moments. For example, kunwari nagawa na ni Famous yung picking 1 or 2 people from the get-go. Sa mid-round impact, nandyan si Blaze King para mag-pick up. Usually siya yung nagtatapos ng round, nagkakaroon ng multi-kill. Ganun din si Shiro. The way that he still has a lot of utility under his belt for mid-round and at the tail ends ng isang round. Ang galing, he still has a lot of flashes to give, kumbaga, para maipanalo yung mga 1v2, mga 1v1, mga ganun. The way that they use yung Omen in conjunction with the breach. Late nga parang retake side pa. Nang wala yung good na defense. Nakita natin na hindi sila gumagawa ng typical plays na i-fault line mo yung entrance to A tapos magbabato ka ng kung ano mang utils with that because they didn't have the race this time. Naghintay muna sila. And kino-combine nila yung paranoia with the fault line to cover more ground when they go for retakes. That's right, and that's again here. This result on Lotus was very unexpected. Usually, it's a bit more even with all of the teams that we've seen here so far. But moving on to a map like Split, I feel like napaka-deadly to for the side of XERXIA kasi the way that Boom Esports was playing this is that pre-fire game. Grabe yung swings nila, and kahit hindi pa nila nakikita yung ka-1v1 nila, the bullets were already coming out, and I think that these were these pickoffs that made XERXIA panic. I think yung game sense talaga ni Boom Esports yung nakakatakot dito. And the fact that I feel like XERXIA, after losing yung mapa nila mismo, which was Lotus, it feels like they have to scramble around, like how do we get back from this? Kasi it wasn't even a close one. It wasn't like a 13-10 kind of score. Hindi! 13-5! Grabe, hirap na hirap sila dito to match. So I feel like yung pressure na yon will fall on a specific player tulad ni Alert to match Famous's impact. 100%. Tingin ko,
malayo eh. Parang hindi siya katulad ng parang 24 kills yung isang duelist and then the other will have what? 18, 20? No, it's at 7 compared to 24. So parang 3 times ng impact or 3 times ng frags ng nagagawa ni Alert, yun yung nagagawa ni Famous. That's unforgivable actually. So ngayon na pagdating sa split, kailangan na talaga nilang i-master lahat ng home crowd advantage. Maybe, you know, get their energy. Siguro sila naman kailangan mag-believe. Sila naman Kailangan ituro. Yeah, nasa-stress nga akong isipin yung parang situation, di ba? Kasi if Lotus is a open, like, the very wide, big map, Split is very compressed, cramped. Yeah. So parang paano makakapasok, for example, attacking side muna kunwari si XERXIA, paano makakapasok itong si Alert will take a lot of efforts kasi guys, sinabi mo, Rebby, di ba? A lot of pre-fires happening here. I don't know, maybe the whole nerfs on the clips baka makakatulong dito. Pero at the same time, mahirap from what we saw dito sa Lotus. Yeah. Right. In that case, kung magbubuti tayo dito sa split, hindi pwedeng hayaan ng Boom Esports na 14 out of 18 rounds first blood ang kanilang makataba. Yun yung problema dito sa split kasi you have to control mid no matter what. Yeah, exactly. Gives you access to A, gives you access to B. Literally, parang talagang kailangan mo control yung gitna na yun. And usually, that's opened up by kills. At hindi pwedeng hayaan ng Boom Esports na 14-4 yung deficit ng first bloods. That's right, and I think na again when you get that first blood, there's these spaces open up so much, and especially here on Split na, you know, that typical garage that first peak that you have there, especially even on ramps on A, it's so deadly here, and I think na I hope that XERXIA is a bit more warmed up after this match, but it is gonna be, I think na they have to overcome, I think this I guess maybe fear, this sort of hesitance. Hesitance. Kasi I think yun din yung nagka-problema sila kasi kahit sa mga full buy rounds nila, ang gastos. They're always parang siguro dalawa na lang natitira na meron baril. So it feels like hindi sila nakapag-build ng economy, ng comfortable economy to get back into the game. Kaya again, Split, this is Boom Esports' pick. Nakakatakot in the angle of XERXIA here. Gonna be difficult. Super excited na ako dun sa map the agent select natin. Ano ba yung magiging comp na ilalabas nila dito? I feel na pareha sila na mahilig din dun sa Cypher, particularly in this map. I think XERXIA, I've seen them definitely with Rolex. So baka siguro yun. Makakita tayo ng mga imba camera. Tama. Maganda yun pang anti-jet pang anti-famous kasi magdadashin, magkakaroon ng what do you call it? Karoon ng tripwire. And I feel like yun yung magiging importante doon, lalo na ipares mo siya with Astra, with all the gravity well to stop the push. As we get to see, it's a double duelist. It looks like a mirror matchup as well. So very interesting. It's all gonna come down in the end sa execution nila. And nothing to say, really, para dito sa dalawang comps. Kasi literally the same. Kaya yung talaga, mid is gonna be the focal point of this particular na map sa dalawang teams. Sino yung mag-control niyan? Sky, syempre, expect na magkaroon ng palitan ng flashes, ng Trailblazers mismo doon sa may mailroom area, doon sa may mid section of the map. And magkaroon ng designation dun sa defense ng dalawang controllers. Gaya ng sinabi mo, Sentinel kanina si Blaze King. Ngayon, nandito na siya sa kanyang nakakatakot na agent, which is Viper. Ang dami niyang multi-frag, ang dami niyang mid-round impact, and maraming na-provide na Viper spit. Every 2 rounds, parang meron siyang Viper spit. So, now that he is on this Viper, hindi na ngayon on that Sentinel like the Killjoy, XERXIA should definitely keep their mata mga bukas. I mean, you're right there. And I think na at the end of the day, I'm looking at the players of XERXIA. We have so many players here na ang galing mag-lurk, especially those pickoffs. We see Alert at si LBY always pull it off. But I think it's going to be so difficult here with, again, si Famous at si Blaze King making their lives even harder. And yung Viper pick na sinabi mo, this is going to be a tough one. And again, it's gonna be a matter of who makes it to the playoffs. So let's find out what happens here kasamang ating mga casters. Honey Glaze and Vil, take it away. Meron kami mga bagay na gustong basahin, gustong sabihin, pero hindi pala pwede yon kasi baka maano tayo alam mo ba? Yun nga huwag kayo mag-alala kasi kung nabasa nyo yung mga nakita namin, may tinuro sa akin si Rebby. Ang tawag daw doon, escargot. Oo. Yung mga
Na-explain na ni Reby yan eh. Yun na. Nakalimutan ko lang eh. Escargot nga ang tawag Escargot. doon. Yung mga suso. Ha? O yun nga, yun yung parang French word ata ng mga suso. Yan ha, sobrang inaayos ko yung pagkasabi ko ha. Delikado eh. Pagkain mo yun. no? Pagkain Tama, yun ha, tama, pagkain tama. yun. Oh. Escargot kasi may ano sila sa likod. Mahilig pala sila doon. Ano mahilig pala sa likod? Cargo, parang, wala. Word talaga siya na. Huwag na muna. Sorry. S-nail na may cargo. Escargot. Sheesh! Akala ko doon galing. Kasi bakit cargo? Oh. Kasi recently, di ba, shipping, cargo. Yan, order pa. Yan, sige. Ginigising ka para kunin yung order ni Rap. Yan. Tama ba? Oo. Tama. Diba? Tapos yung doorbell, 3 beses. Ayan, di ba? Hello po, meron pong delivery. Rafael po. Tapos ang tawag sa'yo, boy pa? Yung sa passport ni Taylor? Uy, grabe nga. Housemate na kalagay, Tapos man. boy? Ay! Parang wala na ako nagawa. Yung passport ko nandun. Hindi. Sa lahat ng clutch na nangyari, passport mo ang pinaka-clutch. Oo nga, man. Oo nga, grabe. Ito na, alert, dire-diretso na. Waiting pa dito lang sa mayroon pero XZ will catch one already. Wait. Pero nagbabantayan sila, Hanig guys, hindi na makita kung saan pa sila pupunta. Kasi nga napakadaming A-coms dito, men. Dalawang biter, dalawang smoke. Diyos ko. 4. Men, parang nang sinabi. Tapos yung dalawa pa ni Jet. Diyos ko, parang ayaw mong ipang-off si Jet dito eh. Panis na yan mamaya kung may Cosmic Divide tapos Viper Spit pa. Lahat ng Ecoms, lalangoyin talaga nila. And speaking of, si Alert ay nandito na nga all the way from tower. Walang ka-idea ang BME. So this opens up a lot of space for them. At may ipin na nga si Blaze King. Ano pa ba ang pwede niyang gawin? Lalo na yan ngayon, nahuli pa siya nila si Rapap. Si Famous natagpa and he still has the boombot. Pero ang magiging problema, 3 pa ang natitira nilang kalaban ngayon. 30 seconds left. Ang importante dito, Miss Honey Glaze, kitang-kita mo kung gaano nakagigil si tropang XZ kanina. Diba? Sinira na yung table niya. Pero si Siya Rapap, kasi huling napatay. yun nga eh. Kailangan na iputok yung ghost niya kasi nilulumot na. Up. Hinabot siya ng bumbot. Takbo siya eh. Pero Famous, Frenzy, not gonna catch anyone through that wall. Everyone is low. Clock is ticking already. Oy! Ginawang puno si Shiro. Na pangalan ng pusa mo. Lumapit sa akin, hinag ako. Lambing, no? Oo. Yun ang siguro ang pinakamalambing na pusang nakilala ko. No, yung kamukha ko pa. Alam mo, baka, uy, ako to ah. Kasi guys, si pusa ko, legit na may parang tunal na mark. Na same area pa, di ba? First time ko lang tinawag siya. Pumunta siya sa laps Saka ko. parang ilang beses lang kayo nakita? 2. Dalawa, diba? Pero feel at home na siya. Kamukha ko siya eh. Uy. Nag-isip ka ba kung sa'yo yun o akin talaga? Like, come on, man. Soulmates kayo, no? Oo, kami yung literal na pinagbiyak na bunga. Oo. Pero habang nangyayari yun, mabagal muna sila sa split. Wow. Usap-usap muna tayo dito, di ba? Alam mo ba, hindi ko gusto yung tapos ng dilaan ni Kyle kanina. Pagod na nga tayong lahat. Lumapit si Kyle, sabi niya, 3 games. Muntik na magdilim yung paningin ko eh. Tumalikod ako pagkatapos, hindi ko siya kinausap eh. Kala niya, masayang pakinggan yan, ha? Yun nga eh. Hindi siya nakakaramdam, men. Pero ngayon lang tayo naka 2-0 ulit eh. But the players of BME is here already. And now, grabing delay ito, men. Si Berserks with a shorty like a melody, patay na. Elmer will catch one as well. Berserks nakakuha ng Spectre ng mga kaibigan, pero yung magpupush ba siya? 30 seconds Ayon left. Spectre para sa kanya. Walang tao sabay taas. Spray and pray. Oh, puntik na. 2v3. Muntik
pa. Yun na sana yun para makuha niya yung mga pick-offs na nananatiling nandito lang sa A main. 3 pa rin naman ang natitira from XERXIA, pero ang problema, LBY is still on a very low HP. Kitang-kita pa ni Shiro yung opportunity na mauluhan na nga si Rolex. Now, down to a good kill. Hindi pa rin pala ito magko-connect. Very low pa rin naman na si LBY dun. Sayang. At least, 3 yung napatay doon. Bonus round, 3. Magsisave sila. And for the side naman nga ng XERXIA, ng BME, at least, hindi sila na-flawless ng XERXIA. Yun yung importante doon. Lamang sila ngayon. Kahit lamang sila sa points, lamang sila ngayon. Yeah. Pera pa lang. Mayaman na sila. Iko, makakasabay na kaagad. Lalo na tingnan mo naman yung mga buys na for this round alone. Half armors lang. May Vandal man. Kina Shira pa. Pero hanggang kailan niya magagamit yan? Pag pinaghalo si Sira at si Shiro, Shiro Pop. Yun na nga. Ayun lang. Nawala na nga siya parang bula. Sad. Sayang, man. Pero may heal naman siya na dito kay LBY. Si LeBron James. LeBron James! Hindi ko naisip. Legit na natatawa ako. Sinabi mo na kita yan? Hindi kami nare-ray kasi magkasama nun eh. Sinabi ko na nagkakasama ng NAOS. Boom, mag-isa, LeBron James. Shiro! Is here already. With that angle, Alert taking him down for the count. Famous will catch one again. Tuloy-tuloy lang din talaga kasi wala siya idea kung may mag-push ba. LeBron James, pinakapatay ng isa. Ito na, yung umaapoy. Spike planted. Blaze King, ano pa ba ang magagawa niya? Dahil na may Grabe double yung pick swing na na yun, nagsabay na finally for XERXIA. Ito nagiging problema from the last series na laging pinapoint out ni Rico kung paano nga ba nila dapat i-execute yung mga double picks, kung bakit nag-iisa-isa sila. Good enough para sa XERXIA na makahabol ng 3-0 ngayon for this half alone dahil pahirapan na ito for the next round or for the next half kung sakali man na mas nanaig pa or mas malaging lamang pa yung mga rounds ng BME ngayon. Oo, napakahirap din talaga isipin. Double duelist ba naman? Oo, hirap isipin na ikaw ay mawawala sa akin. Sheesh. Ikaw pa rin from XERXIA. We still have the walls. Yes, nakakapag-hinder nga. Pero kasi sa mga stars na yan, sa mga controllers na meron sila, pwede lang i-bait out yung mga stars. 3-0, pwede rin nila i-abang or ayun, gamitin pa rin naman yung wall kung sakali man ituloy nga nila yung Kaibigang Maria Angelica, para ito lang din yung nangyari kanina. Okay? BME, isang round lang ang kailangan nila para dumire-diretso sila. Pero Sira Pop, buti na talaga nakapatay sila. Pero meanwhile, si Alert nasa likod nila. Nasa may C. Worse. 2v4. Sheriff in a classic on the Berserks. Wala siyang anything at all. Kahit isa. Si Famous, siya ang inaantay natin na mag-pop off eh. Totoo. Pero raise siya ngayon eh. Pero ito talaga, sa totoo lang, gusto ko... Uy! Oh my... Isa pa. Isa pa. Sa likod mo. Sayang. Pero all the way from up top, that is XZ. Taking down Berserks. Ito matik na yan eh. Nasa ganitong klaseng composition. Madaling pasukin eh. Yeah, and do... Ano pa yung sisigawan sila doon, man? Ano yan eh, attacking composition yan eh. Yan nga. Ang nasa isip lang ng Boom, kailangan lang natin dito makakuha ng enough points para hindi na tayo mahirapan pagdating nga ng second half. Exactly. At yun ang nahihirapan na nga i-counter out or i-deny na ng BME dahil una, wala naman silang pang-alam ng info. Bukod na nga kina Severina, yes, una-una siyang napipick up pagdating nga sa may initial picks na ina-execute sa kanila ng players from XERXIA. And this is a good call ng timeout from BME dahil it's been taking so many times para sa BME na magkaroon nga ng pagpapop of potential dahil nasabi natin kanina, diba? Nasabi mo nga na kailangan pa umabot ng 4 rounds ni Famous before he pops off earlier in Lotus. So will it happen again dito sa split? Lalo na si Berserks ang may hawak ng Jet. Kaya pa naman. Pwede pa naman talaga. Maaga pa naman. 4 rounds pa lang naman, diba? Pero may sinabi si Sander. Pag manalo ang BME dito, sasabihin ng NAOS na anong pakiramdam na tinalo ka ng tinalo ko.
Tama nga naman. Anong pakiramdam ng tinalo ka, ng tinalo ko? Pero sa totoo lang, talagang palong-palo na talaga ang mga players nga ng dito. Ng XERXIA. Ng XERXIA and BME kanina, pero XERXIA ngayon. I mean, if ever naman, sina-check nga natin na sa side naman ng XERXIA, at least si Lebron yun, si Lebron na nag-perform talaga. MVP, man, 6-1. 6-1. Tapos 4 rounds pa lang tayo nakakalipas. Alam mo, na-amplify talaga bawat segundong magamit niya yung mga blinds, yung pag-entry dito nila alert, nagkakaroon ng good trades, at bukod sa lahat, yung mga smokes pa na nilalapag na nga nila Rolex is now finally on time. We have the stars already in place, tapos yung wall nga, yung mga mollies nakakapang-hinder ng mga players from BME from trying to picking out. But now, with the showstopper, it creates a lot of pressure, pero wala namang ni isang tao dun mula sa BME. Nagbabantay na ngayon ng site dahil binibigay na lang nila ito. On today's game, si LBY, nabukasan talaga ng konti. Pero yung mga players nga ng BME ngayon, pwede pa naman silang mag-antay lang din ng mga ilang segundo lang bago pa sila makapasok. Wait for that satchel in na pwede gawin ni Famous. Antayin natin na pag-smoke ka ni Berserk. And syempre, na mag-landing yung mga snakebite nga ni Bladesking ngayon. Severin, nagkakaroon siya ng konting time and that is the satchel in na ginagawa nga ni Famous. And bigla-bigla, si Berserk from up top nakapatay pa ng isa. XZ mawawala, parang bula. At na kay Rolex na lang ang bola ngayon. Pero wala na siyang snakebite, wala na siyang kahit ano. At alam nila na nasa heaven lang siya sa may ramps. And finally, BME. Yun ang sinabi mo kanina. Yung satchel na hinihintay natin from Famous, gumana, nagawa niya na. And that gave them such a good timing before pa lumapag. Yung Cosmic Divide, may napatay pa rin si Berserk. So that is so huge, especially para sa side na nga ng BME na medyo nalulugi on the first few rounds, first 4 rounds. Pero kita mo naman na pumapalag at nakukuhaan nila ng momentum ang XERXIA. Now, operators at hand, alert din. Meron siyang hawak dito ngayon na pumapalag talaga. And in terms of palagan, papalag talaga sila kasi wala naman talaga silang kinakatakutan. Parang si Miss Angelica, wala siyang kinakatakutan kahit sino ka pa. Pero no. Huwag niyo i-check yung PC niya. Diyos ko. Pero napakatinding nga, through that smoke, that is a kill. At sino pa yung namatay? Si Sirap pa. Yung main entry pa ng XERXIA. May nagulat siya, sabi na, hulo? What? Tapos sabi ni Sirap, gumagano'n siya sigurado. Ganun ako eh. Blaze King, swing out. Pagka wala ng smoke, ayun na nga! Oo, pinilit niya pa. Vulnerable siya. Sana hinintay niya na lang mawala yung smoke eh. Pilit kayo, di ba? Gumugusto, binibigyan. Pag humingi, bigyan. Bigyan. Di ba? Yun lang. Okay lang yan. 2v4, puso lang. Sino ba? Kanino pa talaga ako? Ako sa boom ako. Boom din ako. Kasi diba? tropa yan eh. Tropa yan, may taga-Indonesia yan eh. Basta taga-Indonesia, tropa taga yan. Blaze King, ayun na nga, nagkalabasan na nga ng baril. Pero sobrang sayang na. Ay, naku, na 2v2 pa. Pero men, si Rolex at si LBY, pareho na lang silang isang ubo na lang. Hinihil niya na lang ngayon. Kahit classic to, patay na to. Oo nga eh, right click na lang, mataplisan ng bala. Pero ngayon, malilikuran pa nga sila. Wala sila kahit idea dahil may wall na nga nakaharap pa. LBY, isang bala ka na lang natitira. Pero in-spray pa rin naman ni Shiro ngayon. 2-4, makakahabol pa. Makakahabol pa. Pero XERXIA, marami pang pera. Ayan nga. Ayun na nga. Operator pa rin siya. Operation. Bibigyan ba niya? Di na! Blade Storm na lang. Blade Storm na lang siya. And yun na nga yung mahirap, di ba? XERXIA winning 4 rounds in a row. They have a lot of money. So makakabawi sila. Kahit puro mga 2v2, 1v1, yes, pero panalo sila eh. Sa round eh. So okay lang yan. And kita-kita mo si Shiro. You know, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, ito pala yung coach ka. Sorry. Binilang ko eh. Naninigurado lang naman. Naninigurado lang akala ko kasi naglalaro na rin yung coach. Nagre-react na siya eh. Oo, gulat ako eh. Pero nga nag-alert. Nandun talaga sa taas. Pero alam na ni Berserk kung nakasan yung isa. Mawawala na yung dash. Magpupush ba? Pero hindi ata. Ganda na to. Kung mag-defense, itutuloy niya to. Dahil syempre, pwede niya ma-overwhelm si Blaze King kung sakali man. Right click to the head. Enough na yon. Pero ang magiging problema, 4 kasing nakabanda na here in A. At pwede na nilang ituloy-tuloy ito. Ang problema,
Na-timingan pa siya, pero alert! Oh my God, he was too late, pero he was quick to the trade, and he creates a double pick. Pero ngayon, maging triple, pero ngayon, Ayun na mas nga. maisa pa with just a shorty, pare, tumamba siya! Diyos ko! Pinakita niya na mas matindi ang Indonesian na jet kaysa sa iJet. O yun nga, no? Ano sila? Ang tawag dito? Home court advantage! Talaga tinapik mo. Hinahanap ko kung anong word eh. Home court advantage yung mga tropa nga dito sa XERXIA. Pero si XERXIA papasok ba? Pwede pa siyang bumawi, ah? Pwede pa, naka-shorty siya. Pag pumasok dyan, yun nga lang mawawala yung buhay niya. Asa may plant ba? Uy, wala sa plant, pre. Sige, out ka na. Wala nang oras eh. Save mo na lang. Okay na yan. Ilang ultimates ang ginamit nila? Isa. Actually, Blade Storm lang ang... Alert! Hoy! Ay! Ayun. Sumisigaw yung mga tayo. Hoy! Binigay pa. Okay lang naman kasi may rounds. Leading pa rin naman sila. We have enough eco, I guess. Pero sayang eh. Oo, narinig ko yung mga crowd. Sumisigaw sila pag malapit. Wag ganon. Pa-intense din eh. Tahimik lang. Kuminga tahimik lang. Na-timing na lang talaga si Syrup dito. Binato yung Molly. Akala ko magtutuloy na lang si Alert to push out Vents. Then magpatuloy sila going into B. But this time, after getting the kill kasi dito kay Famous, he took the opportunity na nagkabala na eh. Alam na, ina-anticipate na sila ng BMA. So might as well give the action to them and give the bullets onto their heads. Now, a lead still is lingering forward para sa side ng XERXIA. Now, we have the smokes. Same strategy, same push ang gagawin nila dito ngayon sa mid. On to these games, si LeBron James wala na. Gonna through that smoke. That is players from XERXIA. Take it down everyone nga. Lalo na din sa may heaven. Rolex. Oh, timing. It is 4v2. Blaze can win a swing. Sit up with the kill. Famous, the only man remaining ngayon. Sa side nga ng BME. Pupuso pa ba? Nagpakita? Spray and pray at least patay niya. Here comes the party sa imong tanan! Nakapatay pa na isa. 1v2, winnable to. Winnable dahil piso na lang natitirang buhay ng akin na XE and then Rolex! Oh my God! Inisa-isa sila! Nagkatikat pa! Sabay clip! Oh my God! Yun na sana yun para sa XERXIA! Once again, that is a 1v4. That is a 1v4 yan ah. 1v4 very famous. Pinatay niya yun, nandito ka sa may heaven, plus at showstopper, take it down, but yung tao sa hell, ang akala ng mga players nga ng XERXIA, titingin sila dun sa may spike na, pero hindi. You have enough time para umikot pa at pumunta siya dun sa may kaliwa ng pillar. Men, outplayed yung apat. Isang ulo laban sa apat. And narinig mo rin kasi, nagsatchel, papunta doon sa direction ng direction mismo ng spikes. So, yun ang in-anticipate tuloy ng XERXIA. Ang problema, nagkadikit pa sila at nakulat pa ng game. Problema pa yon for XERXIA. They needed this lead dahil they are down to an eco. Ito na, Severin, nagbabantay na siya inside that smoke. Mahirap talaga pag nakulat ka. Kulit ka. Meron na mga gusto sabihin pero wag na lang. Shoutouts nga pala sa mga tropa natin sa Icebox. Malamig dyan eh. Gusto ko talaga ng mapa. Malamig dyan. Ay, Diyos ko. Sheesh. Severin, magandang angle niya. Meron pa siyang pang-counter with that flash. Pero merong operator ngayon. Si XZ. Top. Ito na. Men, Severin, mag-antay ka lang. Ayun na nga yung ulo mo. Sumabog na yung isa. Dink sila. Flash onto these players na yung swing nila. All the way from rafters. We'll catch one. 2v3. Winnable to. Rolex walang pera. Low pa si Syrup. And kahit na may Cosmic Divide na kasi dito si XE, parang ang hirap na rin kung itutuloy niya itong gamitan. Timing. Na-timingan pa siya. Akala niya meron pa manggagaling pa ng mid. And now it's all up to Blazing to get the attention that he can't get. Dahil para makapasok si Famous. Kailangan kunin nila yung attention nga ni Blaze King. Pero yung nga nasa likod mo na. Ayun na nga. Timing na naman! Timing! It's all about the timing! Men,
Kumbaga, hawak nila yung oras. Pati si Doctor Strange, men. Yan na. Gano'n niya eh. Niya na lang Oh, inikot-ikot niya eh. Sila pa yung napaglaruan ngayon at alam nating low na si Sira pa. Pero, nataplesan siya ng bala. Hindi yun intentional kung tutuusin eh. Oh, daplis. Low na din siya eh. Oh. Grabe, daplis yun, men. Ito, you know. Hey, Oh. diba? Body shot yun eh. Body shot. Series of unfortunate events Tama, ang Ben? nagpatuloy. Hindi ko alam. Ikinanta ko. Tama ba? Di body shot yung pangalan nun? Di ba? Candy shop? Candy shop? Hindi ko alam, men. Hindi ko rin alam eh. Hindi ko rin alam. Basta yun yung yun yung tono. Oo. Yun yung melody. Melody. Shorty yan. Oh, verse 6, oh. Yan naman, oh. With that angle, it's gonna be deadly. Oh! Anong fire in the hole? Yung fire! Talagang tumama rin sa'yo! But players of BME, isa na nabawasan. Pero ito na nga, XZ. Dire-diretso na siya. 3v3 onto this game. They still have the flash. They still have everything on hand for them to get the delay. One tap to the head. Isa lang ang kailangan nila para nga makuha yung ulo ni Exit LBY. Ganda na ito. 3v3 Oh, pare! Sige, sandali. Napapanood namin, pare! Op, double satchel-in! Nasa default. Lahat sila nasa labas. LBY, galawang sneaky doon lang sa may Gedli. Hindi, may ano. Tap nyo namin para ano yung oras. Ayan. Oh! Whoa! No! Ha? Okay. Alam mo kung bakit nandun siya? Para pag nag-gravity well, hindi kasama. Hindi sasama. Ang ganda! Ang ganda nun, men! God, may natutunan na naman ako. Kaya na hinarapan si Severin doon para hindi ma-block siya siya. mahigit. Para ma-block siya nga. So kahit man mahigit ng kakauntin si Severin, hindi naman enough para mabitawan yung spike. Pero kasi problema, na-concuss, sila pareho at vulnerable pa. Yun ang ginawa nila kanina. Ganda. Ganda nun, men! Actually, sheesh. Physics. Oh, kami kasi sa Super Regent, hindi ginagawa yun eh. Super Regent. Mythical Regent. Hindi namin ginagawa yung Super Regent eh. Oo, barilan dun eh. Hindi kami gumagamit ng utilities dun eh. Tutukan lang. Grabe. Barilan lang dun, men. Ng moral to para sa XERXIA ngayon at wala na kasing iko ang BME. And this can end so bad for BME. Lalo na ngayon, it's -1 and 2 and now Famous. Oh my God. Sheriff lang sa kalam. 2v3. Pag maraming sheriff, ang ibig sabihin sheriff with a V. Famous only my remaining, isang bala ka lang. Isang bala ka lang. Yan. Ganda ng Ganda attacking naman. ng XERXIA. Last round. Pero before hindi the mo switch. masasabing one-sided to dahil every time merong bawi ang BME. Hindi lang nila natatapos yung round. Ngayon ko lang nakita yun. Sa totoo lang. Oo nga. Yung sa ginawa nila, ano. Walang ibang gumawa nun. Walang ibang gumawa nun sila lang. Well, alam mo yung parang obvious na oo nga, no? Pwedeng gawin. Pero walang gumawa kahit isa. Kasi, nakaisip na. if ever gagawin mo yon, dapat talaga, tatlo kayo. Kasi pag dalawa kayo, Hirap delikado talaga eh. May higit pa rin siya. Oo. Pagkas pa rin. O kung tatlo, at least yung isa, maghahanap ng kalaban. Tapos kayong dalawa, tulungan na lang Oo. doon. I-defuse na lang. Ang bahala ka na. actually, kung si Famous, kung pwede lang nihawakan niya yung spike eh. Bigyan Siya na yung magde-defuse bigyan na. siya ng motivational eh, di ba? Kaya mo yan, parang gusto mo ng motivational rice. Parang ganun, man. Sayang yun, no? Mga words of affirmation, mga ganun sana eh. Para naman, para naman ganahan. Sige pare, bilisan mo yan, kaya mo yan, bro. Hold mo lang. Oo, ito yung password, men. 121, mga ganun. Pero tagal nilang dinefuse yun ah. Hindi siya kaagad na defuse exactly eh. Parang nagkatitigan pa sila for a bit. Pero ngayon, hindi na sila magkakatitigan na. Ang problema, si Alert naman. Doon na naman. Tumalawa pa sila. Spray and pray ginagawa nila. Alam nila na mayroong tao sa backside, ha. Alam nila na mayroong tao dito sa showstopper. Ready! One take down, two! And it's all up to LeBron James! Patay. Switching sides. Never in my life sasabihin ko yun sa cast sa broadcast. LeBron! Ganda pa ng pasok mo doon, man.
pero hindi na naging maganda. Dito, kina-alert na si Rapap. They had one job. Yes, meron nga silang dash, meron nga silang updap, pero hanggang kailan mo siya magagamit? Lalo na't inaabangan, ina-anticipate na sila ng BME. And sabi nga natin, it's not enough lead. Yes, 2 rounds lead for XERXIA, pero kasi one pistol round is enough for BME para may pagpatuloy mang nakaw nila yung kanilang magiging lead. May nagsabi, sabi ni Carl, gusto niyo pong coffee or drinks, mga caster? Sige! Kung bibigyan mo naman kami, di ba? Sino ba naman kami para tumanggi? Kami lamang ay, syempre, enjoy. Uy, big flex. Berserks has played a total of 5 different agents. Berserks? Oo. Well, totoo naman. Ultra flex nga naman talaga. Kanina nga, ano bang gamit niya, di ba? Naka-sky siya kanina. So ngayon, kanina, nagbibigay lang sila ng mga blinds. He's giving the runway for the duelist para makapasok na site. Sila na mismo ngayon magkasama for the second half. What can happen though? Sasabihin ng caster yun, man. Ano yun? Sobrang labo. Paano mo po siya isipin? Sobrang labo, man. LBY. Na sige. Gawin natin, Pasok naman din. Phil siya eh. Lebron Yap. Si James Yap. Mamaya, hindi naman pala. Hindi, kasi ka lang dun, man. Kanina talaga, delikado yung sinabi mo na yung sa hot, di ba? Delikado talaga yun. Pero at least to. Ewan ko ba? Naglalaro ka ba ng basketball? Hindi eh. Okay. Hirap na naman ito for XERXIA dahil katulad na lang ng ginawa nila kanina, pwede na lang i-overwhelm nga ang BME. Una sa lahat, they have the same lineup, pwedeng same executes, pwedeng same intentions dahil they have the double controller na magkatunggali lang ng mga skillsets na pwede na lang iba. Lalo na ngayon, nagkakarinigan na rin sila. Tama yan, di ba? Tropa natin yung mga, mga Indonesian na yan, man. And sa Thailand as well. Kasi nandiyan yung mga tropa natin eh. Pero yung mga players nga ng BME, ang galing. Grabing rotation to. Okay, from ramps to heaven to screens to A. Yan ang nasa isip nila. Pero mukhang XERXIA, mukhang alam ata nila. Pero hindi, patay na. Ang hirap naman talaga kung lahat sila dire-diretso na. Pero LBY, eto nga. Alam mo kung bakit? Kasi si Raise My Rocket. Pero ito meron talaga laging tao doon. Tapos kahapon, si Severin andon. Palagi. Hindi siya tumama nung nandun siya. Kaya siya na yung tumatawa. Kaya alam niya. Alam niya. Basang-basa na niya. Yun na nga mahirap dito for XERXIA. Ganda na sana Ganda na ng lead ng XERXIA. Pero as we mentioned earlier, 2 lang yan ang kailangan habulin ng BME. At higit sa lahat, pre-fire lang nila si LBY bago pa man siya lumabas ng pwestong yun. So, sayang kasi kanina may yung mga walls nga na yun, di ba? Nasandwich doon yung XERXIA. Grabing rotation yun, men. Si Aid. Screens, Ito grabe yung BME. Talagang literal na dire-diretso lang sila. And you can't stop that push. You can't stop that push. Depende na lang kung may sentinel ka. Wala. Di naman pwedeng pigilan mo galing fence. Nung narinig ng service yun, parang dami dito out tayo. Wala nga nagawa nung namatay na si Alert, wala na nagawa si LBY. Kaya ano pa gagawin mo dun? Cover up ka pa ng wall Alam mo, buti sana kung sira pa yun nandun At least siya page na lang, di ba? Totoo. Pero wala allows Ano yun lang gusto na mag-smoke? Mag-dash pa uwi? Wala. Yun lang, men. Hirap. Bigay na lang kaagad nila yung set. Alam nilang wala silang magagawa ngayon dahil bukod sa mga firepower nga na meron nga ang BME. One tap! Yun na nga yung one tap na nangyayari. Pero Alert will take down 2 with a classic one. Ang bagal mag-reload ng Bulldog! Pulling them in. Uy! OMG. Lugi sila. Wala. Lugi sila. One enemy remaining. Lugi sila. Ayun na nga. Nabawian tuloy. Si Alert nakapag 2K dun Alert 2K. And yung double swing na ginawa nga ni Viper tsaka ni Astra dito sa Gedli. Nagsama-sama lang sila. Ganda. Akala ko ang gagawin nila is retake na lang, ibigay na lang yung round, or rather, ibigay na lang yung site and then play in for the retake since yun lang yung pwede na lang maging advantage. Close range fights, pero hindi. Nahabol nila kaagad dahil nga sa pinagsamang page shell
at ng snake bite. So that gave such a pressure, such an impact na kailangan tuloy magmadali nila Severin, nila Berserks umexit from that space alone dahil again, vulnerable na nga sila, na-nade pa sila, so wala silang magagawa. And then, tinutukan na lang kaagad ng Sersha. Di ko alam kung pero nakita ko si Brimstone sa gilid. Nakita mo ba? Oy, parang icon. Oo! Hindi po nga nagkikit. At least alam natin na hanggang dito pala nagpapakita siya. Okay? Hindi siya guni-guni lang. Kasi nakikita ko kasi yun sa Valorant Philippines eh. Andun yun eh. Gulat ako dun sa Brimstone na yun, ha? Totoo pala talaga siya. Na-experience ka rin yan one time nung nag-rated ako eh. Ba't may icon pa? Kahit in-game na. Yun nga eh. Parang dito nakabaras pa sila. Hindi, actually dito yun eh. Yung parang nag-glitch-glitch na ano. Yun lang. Totoo pala talaga yun. Okay. 2v5. Halos wala pa talagang bawas ng search dito kahit isa. At mukhang magsi-6-9 ata tayo. Nice. Up. Trigger discipline. O yun! Okay na. Basa ka na. Ito pa isa oh. Blaze King, kailangan mo lang is mag-antay. 40 seconds. Mahaba pa. Nasa yung barrel. Nahulog. Sayang. Hindi niya pa makuha. Pero wala namang tao sa loob ng site. Yun ang hindi niya alam. Kaya ngayon, they're taking advantage na pwede nilang mabigyan na nga ng attention. Distraction of players from Sersha, but Rolex going in with a roll. 4K. 6-9. Nice. At least to, sobrang dikit nga ng laban nila. And for the side of BME, may pera na sila. Pag ito nag-game, ano ba? Aawain ko si Kyle Ben. Nabate, no? Oo. Grabe. Palo-palo na rin naman na kasi, Sersha, parang deserve na nga nila na ipagpatuloy yung ganitong momento. Pero magiging problema is, mayroon na nga ng BME. So, they might as well take this round at tuloy-tuloy na yun. And at least, diba, si Famous siya kasi Berserk. So, ano yung ginawa nila kanina ng game number 1, at least ngayon, kitang-kita natin nag-perform pa rin sila ng solido. Solido 25. Akin ka lang, mahal ko. Yung mga ganun. Smooth. Oo. Alam mo ba si Siege, yung camera operator na ano yan, si Princess Darkness yan. Princess Darkness? Oo, legit. Legit yun. In-IG niya. Oo, yung story na Princess Darkness nakalagay. Recently lang, hindi siya yung matagal ng IGN. Hindi, ewan ko sa kanya. Kasi ako IGN ko before, Red Fox Hunter. Talaga ba? Red Fox Hunter? Parang ano, yung, alam mo yung auto-jam, gano'n yun. Si Taylor, ano eh, Mr. Yosa. Yosa? Tapos pag lalaki, Mr. Yoso. Yoso. Ayan. Ayun lang yan. Ang pinaka-idol na IGN ko, men, Lose Soul ang pangalan. Yeah. Sap ng upo niya. Yung mga players nga ng BME ngayon, at least, ito lang, yung mga firepower, ang daming nangyari nga dito lang sa may B. Dito lang din sa may mid though. But, ang hirap eh. Hirap nila makapasok eh. Kasi, may pera na ang BME, pero ang problema nila, may pera na rin dito ang Sersha. And si Alert, magkakaproblema tayo kung meron nakatarga siyang operator. Kasi ito yung nagpatalo din sa NAOS nun. Exactly. So, kapag dumikit na yung mga bala, kapag nagkaroon na ng momentum si Alert, nag-amplify yun with the rest of the team, nakakayanin pa rin pala nila ipanalo yung mga rounds dahil ngayon, look at that impact. Walang nagawa ang BME after taking down that entry. Fraggers na nagbula na nga from BME. Dahil again, we had Famous, we have Berserks. Ang nakaging kulang na lang din is how will they be able to react laban kina XC. Now, nagpapatuloy sila with their lead, with the momentum na nakuha nila after the second round of this half. Now, hawak-hawak pa rin nila Alert. Itong operator nila, wala na namang pera. Or rather, broken by lang din ang gagawin na ngayon ng BME dahil babakasakali na lang din sila dito na mapigilan na rin yung succeeding rounds na nga ng Sersha. And now, for BME, Stinger lang on to Famous. Double Satchel, Stinger, yes, pwede yun. Actually, Bucky, pwede rin. 900 lang din yun. Dagdag ka lang ng konti. I mean, mas mahal pa lang Stinger kaysa sa Bucky. Good night. And dito naman sa Sersha, syempre itutuloy lang nila. They don't wanna end their last game na 0-2 sila. That's gonna be sad. For them and for us.
Kaya naman din kasi talaga ng XERXIA eh. Pero this time kasi, boom na ngayon. Ang napapahirapan. We see Alert still time and time again nakakakuha ng mga pick-offs, multi-kills. Tapos, yung mga utilities na lagi sinasetup nga nila XE, they are on point. At bukod nga sa utilities, hindi sila nagbaback down this time sa kanilang mga nagiging duels. At ngayon, hirap na hirap pumalag ang players ng Boom Esports. Lalo na't ibigay mo sina Famous makakuha ng pick-off, hindi nagiging sapat eh. Oo. Hindi sapat yung pick-offs. Ang kailangan talaga is matinding entry eh. Oo. Kasi, yes, nakaka-pick-offs kayo, pero hindi kayo nakakapasok. And for BME, okay, Frenzy, buti sana may ultimate sila, pero wala rin talaga. Wala rin eh. Bigyan nyo to sa search namin, tapos game 3 na tayo. Tapos, pagkatapos, i-unfed ko si Kyle. Lumapit sa akin, men. Sabi na sana game 3 ko ba? Grabe. Tama ba yun, men? Hindi tama yun, men. Win streak na tayo ng 2-0 series. Di pa naman tapos to. Malay mo, makabawi sila. Sagi nga, may puso sila pa kaya. Flash already. Alam nila na maraming tao dito lang sa may heavens above. But the players of a BME, at least, hindi mo na sila makakapasok because of all this smokes nga na meron. Ito ang nagiging problema eh. Bukod kasi sa smoke, merong gravity well nga na pwedeng gamitin. So, it can hinder them. Plus, pwede pa sila mag-vulnerable nga. At ngayon, pinilit pa ni Blaze King yun. Medyo wide talaga. Kitang-kita na timingan pa siya ni Alert. Actually, ang ganda ng... Ang wide nung pagka-jump niya at ang ganda rin ng pwesto ni Alert doon. Pero that is the satchel! That is the showstopper! Pero magpapakita ba siya? Mamamatay ba siya? Wala siyang idea. Hindi pa niya alam! Yun nga! Sobrang sayang! Tumama pa yun, men! Feeling ko lumapit na lang si Shiro kasi akala nila hindi sila nakita. Now, it's down to a 3v4 pero nakabang na naman si Alert getting it Famous! And sense, akala ko makakaisa pa doon sa jumping na kinukulit talaga siya. Okay, left possession on to Alert right now pero napakaganda smoke na pinapakita nila. Puti ito ang 2v4. Lamang pa rin ang XERXIA in terms of head count. Taken down Berserk. Severin! Kanta. Will be traded off right now. 6-11. 2 more rounds for the players of XERXIA at makakabawi na sila. This is not good for BME. You wouldn't want that. No, you wouldn't want Alert to be this aggressive, to be this on point. Lalo na si Sirapap nakakapag-sunod-sunod na nga rin with the kills. We have a lot of impact na namumuo na nga with the tension na ginagawa nila all the way from the other side. Nung nag-rotate na nga ang BME, there's also still Alert anchoring in B. So hindi naman din kasi ganun kaliit or ganun kalaki yung mapapara na nga lang din maging matagal yung pag-ikot yung pag-rotate na nga ng XERXIA to create a good follow-up. But now Alert, this is what we want with the mobility. Distraction is the key. Alert is finally taken down. I've got your They have the firepower but Famous pwede siyang bumawi ngayon. Hawak-hawak naman yung mga showstopper niya. Seekers is out already and they know kung nasan ba sila. And BME, undecided pa rin sila kung sila pupunta. Ito si Berserks. Binibait lang na yung mga utilities ng kalaban niya. Totoo. Malamig ba? Hindi naman. Nice. Nakatutok na direct sa mukha ko eh. Nagkukulat ako, hindi ka giniginaw eh. Ay, hindi. Hindi talaga. Ayan. Manag-iwalay nga kami ni May, bakit ito yung dahilan eh. Sa lamig. Oh, hindi niya alam! Pero makakapatay pa rin siya. And again, isa pa. Oh my God! Saan galing yung mga kills na Sirapap? Rolex magkasama. Place King for a trade. Rolex with another. But now, speaking of Rolex, he will get the third kill. It's down to a 1v1. Yun na dapat ulit yun. Oh my God, Rolex! Pero Rolex! kinulit niya. What? Ito wala, nilabanan niya eh. Oo. Iniisip niya na si Rolex umalis na eh. Totoo. Reposition na yun eh. Bait yun, man. Oo. Gagamitan ata din ng mind games eh. Parang yung ganawa lang din ng BME sa kanila kanina. Yeah. Ganda. Ganda na nangyayari for XERXIA. No? Lalo na they are just really on point. The momentum is also there. So, si Rolex though, he creates a really good anchor. The utilities as well. Oh my God! Hindi na nga tayo kailangan pa magsimula pa with the edits na ginagawa nila dahil ngayon sina Alert, LBY na magkasama nakakuha na ng dalawa. Pero tingnan natin.
Kung kaya pa ba, Sirapop will fall down 3v4, 6 rounds straight na hindi dapat mamatay or hindi dapat matalo ang BME ngayon para makabawi sila onto an OT. XZ is here. Swinging out the Shiro. He will fall down. Ito pa yung isa. Modeling sila. Isang rumaramba. Okay. Yeah, 1v3. But will he be able to contest this dahil papunta pa rin siya ng A-site 1 all the way from Rams. Mahirapan na rin naman siyang huminga dahil wala na siyang kasama. He still has a blind. But will it be enough? Tignan natin kung enough ba. May time pa naman siya umikot to be eh. 3v1. Severin, the only man remaining. Hop! Alam ata ni Severin. Hindi siya nakita. Ang ganda ng forma niya. Okay, smoke lang din tayo dito. Sheesh. 3v1. 30 seconds Nasa kanyang spike ha, 28 seconds. Kasi pwede naman sila mag-pray for retake eh. Si LBY, may flash pa siya. Wala pang idea si Severin kung sino ba nasa B. So kaya ngayon, dahan-dahan. Sama-sama na lang sila. Kasi nasa isip nila, si Severin, ang nasa isip niya is, you need to force that 1v1. 10 seconds left. Yung ginagawa nila, sama-sama sila. Sige, 1v1 mo yung tatlo. How to isolate these fights though? Pwede pa rin naman dahil dalawa manggagaling all the way from heaven. It's just alert with very minimal HP, 50 HP. Kapag ito, nag-pick pa rin talaga. Naku, magiging talo na nga dahil si Alert ang nakaabang sa kanya. Still, what a round for, or what a map, definitely for XERXIA dahil walang nagawa nag-king. Naging hirap. Yung, feeling ko isa nga lang round na nakuha ng BME kanina dito sa half. Nanalo ang XERXIA, si Kyle mawawala ng kaibigan. Paalam. Okay lang kung nawala dito. Grabe yun. And the players of XERXIA, sabi nila isa pa. Ano alam mo tawag dito? Map pick diff. Totoo yan. Kanina, waging-wagi ang BME, although it was really such a really close map. Dito naman, sa second map na ito, napahirapan ng XERXIA ang BME. Why? Dahil doon pa lang sa attacking side nila, they have really such good decisiveness na nakuha nila yung bawat mga pick-ups na kailangan nila makuha. Although there were really lights of hope para sa BME, hindi nagiging enough eh. Akala ko may momentum na kaagad sila eh. Ano mo, napakadaming crazy plays like this. Di ba? Akala ko yun na yun eh. Ito rin. Yun Di ba? No. Kabisado natin yun. Ito sana, Ito almost. Almost. Whee! Wala. Kaso kasi. Ay. Binitaw. Alam mo yung gagawin, alam mo yung ginawa ni Astra? Ano niya, men? Ikokongkas niya. Oh. Pero, pag nagpa-plant na, tapos kinongkas mo, wala rin. Hindi rin tuloy. No? Itutuloy din yung pag-defuse ng spike. Dapat talaga suck. Hirap nun. Especially dito sa round na ito, nag-isa-isa sila. Lalo na't isa lang din naman ang kalaban nila. And unfortunately for Severin, although we know for a fact that Severin can do clutches, but not this one. Yeah. Meron pang isa. There's a lot of games pa na makikita natin ngayon. Siyempre, meron pa tayong one last game of the night. Okay na yung win streak, di ba? Okay na. Pero okay lang May yan. bumati eh. Ang importante, huli na to. Huli na. Yun na yan. Ladies and gentlemen, you're watching VCT Ascension. Naglalaban ulit ang Indonesia versus Thailand El Clasico na nakikita natin ngayon. Kami nga pala yung mga casters, VIL with the double L and Holidays with the double E. See you later.
mga kaibigan, it looks like we're going to game number 3 dahil XERXIA totally flipped the script on Boom Esports here on Split. 13-6 was the scoreline, literally a point difference from Mat 1. They took each other's map picks and are pushing it to a decider game on Ascent. At iba na ngayon yung, kumbaga yung nag-shine, yung kanina si Famous sa Split, sa Lotus ngayon, para kay XERXIA, it is Rolex that was really constantly finding all of these mid-round picks. Kumbaga, kahit na pagdating ng post-plant, nandun siya lagi handang pumatay. At nang umatake na itong si BME, parang hirap na hirap si Boom to like penetrate through all until makaabot sila ng site. Nakikita natin na umaabot, parang multiple times nagkakaroon siya ng parang triple kill, ganun. Tsaka huwag natin kakalimutan yung presence din ni Alert. Nung nag-pick up na siya ng operator, mas lalong humirap ang trabaho ni Boom para makapasok sa mga site. 7 out of 10 post-plant scenarios. Yeah. Ganda yung attacker side ng XERXIA. Siyempre, sinimulan niya ni Alert. You saw na this time na-activate na nga siya. I think yung pag-control din dito ng XERXIA dun sa may middle, yun yung pinaka-notable. Sorry, ni Boom Esports, I mean. But Boom wait, okay. But yeah, nevertheless, nagulat lang ako dun sa 8 to 11 na first kills na parang, parang I would expect na mas madami yung sa XERXIA. Like, just looking back to the rounds, but this is what it is. Parang, hindi pa rin natin pwedeng tanggalin na may impact si Famous. I think yun yung thing, di ba? Parang Boom Esports is so good sa pagdating sa first blood, kahit anong mangyari. Pero yung how do they convert that as an advantage, yung parang nahihirapan sila. At I think yung pinakamalaking roadblock nun ay definitely si Rolex. Siya yung controller. Sinabi natin na yung magiging matchup dito ay yung mga controllers. At isa doon si Rolex dito sa Split. Napaka-consistent. I mean, headshot rate 20%. Pero I feel like Rolex is always there at the right time. Alam mo yun, pag nagka-catch siya ng more rotations ng kalaban, nandun siya lagi nakaabang. Exactly, we saw him. He got so many pickoffs, especially there in sewers. May mga rounds na he got those triple kills, those double kills. And ito, he's giving back Boom Esports he's giving them a taste of their own medicine. Kasi kanina, we had Famous who was always denying Rolex and Alert these lurks. Pero ngayon, they know how Famous rotates. They know how he moves around. Kaya now, they're flipping the script on him. They're denying him these lurks. And now, again, imagine when Boom Esports loses Famous, it's just Berserks. But I mean, it's just Blaze King. Yung clutch factor nila. And at the end of the day, when you have players like Alert and si Sirapop and si Rolex coming online like this, again, Boom Esports, yung foundation ng play nila from the first map is not working here on Split anymore. Yeah, hindi na. Kasi si Famous, even though I feel like hindi naman siya nag-fall off actually sa Split. I think he was still pretty doing his amazing. job. He's doing his job. Huwag natin kakalimutan yung nangyari na 1v4 situation at nagawa niya pa rin yun i-clutch para sa team. Pero it's not easy to do that every single round. Siyempre, there needs to be certain factors para ma-increase yung chances na mangyari na ulit yun. Now, heading into the next map, sa Ascent, still favored para sa XERXIA sa home crowd. Nanalo sila sa NAOS ng 13-8 at yun nga, na-survive nila yung grueling na overtime over one team Esports, and the way they played, sobrang standard. Omen, Killjoy, KO, you know the drill, right? At alam niyo yung tamang comp din. And interestingly, ang Boom Esports hindi ganun kaganda. Kanilang stats dito, they're only at 33% win rate. Yes. And they play the same comp. So far, first and second, parang maps natin, para sila ng comps. Yeah, I think yun yung thing, 'di ba? Parang kaya 'di ba before we even saw this the outcome nitong dalawang maps, 'di ba? Nung nakita mo natin yung Vito, parang uy, Ascent decider. Kailangan manalo si Boom 2-0 because if umabot sila ng Ascent, I think this is going to be a XERXIA win. Exactly. We actually called it just at the beginning, right after the map stack. We were like, oh, this looks so XERXIA-sided if it goes to the very end. Pero I want to say here, like, I'm seeing a huge difference in the manner, the way that these teams are presenting themselves. Na may hesitance from the side of Boom this time. Kanina, we saw so much hesitance from the side of XERXIA. You could feel this kind of, they didn't want to face Famous. They wanted to make sure that they time their peaks correctly. They make sure that they win those 1v1s. But here, you can actually feel that from the side of Boom, which is very surprising because, Boom, we see them as this very confident and very explosive like, team. We go in, we're just gonna see how it goes. We know we're gonna win the gunfight.
parang ganun. Pero hindi natin nakita yun sa split eh. Yep. XERXIA, this round, syempre, kailangan nilang i-defend yung kanilang home crowd. And I think it's gonna be dependent on Famous once again. Tingin ko ito naman yung map na mag-rise sila. It's gonna be the Another mirror matchup. Mirror match. Remember Famous, paano niya pinahirapan yung NAOS with his jet on this map, particularly dito mismo sa Ascent. Kahit pa natatalo na yung lahat ng mga kampi niya, siya pa rin nag-iinit with the Bladestorm and with the Operator. It's gonna be a very exciting map, but kailangan si Alert sumabay dun sa ginagawa ni Famous. Tama. I think it's not going I think kanina meron leeway eh kasi double duelist yun. May kasama siyang race. In case, you know, he falls, meron pang papasok alongside with him. Pero nakasalalay mismo sa kanya yung duelist na role. So parang ayun yung pressure, especially on a do or die situation such as this series. That's right. I'm really liking this pick for Blaze King na naka-omen siya. It's really yeah. gonna allow him to match XZ in True. terms of that, you know, that clutching at the very end. But it kind of just looks like these are what we expect from these two teams. Everyone is back on their comfort agents. Shiro, he's back on his Sova. Sirapop is also back on that Sova. Everyone is, I'd say, in their most comfortable, right? Like, in their element. Tapos Ascent pa, isa sa mga classic map. Isa sa mga pinaka-praktisado na mga teams na dito. So talagang, it's all down to adaptation within the entire map and the entire round. Yep. 62% map win rate para sa XERXIA, 57 for side of Boom. At para silang magkalapit lang. This is gonna be very close. Hindi na stats sa magmamatter dito. That's right. Well, it's game number 3. It's the final game para malaman kung sino ang papasok sa playoffs and kung sino ang uuwi. Tingnan natin kung paano to magwawakas with VIL and Honeyglaze. Maraming salamat dito kay RRW. Rico Wolf. O, di ba? RRW. Kami nga pala si VH na ibibigay sa inyo ang laban ng Ascent. Mapa ng Pinoy, alam naman natin yan, pero wala, mainit na. Si Honeyglaze, lamig na. Ginaw na kanina pa. Wait lang. Ayan. Let there be light. Ayan. Kasi kanina siya medyo madilim, diba? Pero nga, nakita na nga natin ngayon itong mga players na talagang yung mga malalakas na pinapakita na, lalong-lalo na si Alert. Kanina tulog siya, pero ngayon gising na. Bawing-bawi si Alert, man. Nung nahawakan niya na yung operator niya, dire-diretso na yung mga rounds, dire-diretso na nilang naka-counter out players from Boom Esports at naging problema nga nila kung paano nila pipigilan dito si Alert. Problema ko rin tong nararamdaman ko, men. Huwag mo yung lalabas yan dito. Tandaan mo. May sinabi si Minisol kanina eh. Huwag naman sana. Pero ayun na nga. Si tropang Ray. Dali-dali siya. Happy birthday sa'yo. Happy birthday sa iyo. Happy. Hindi niyo sinabi. Oo nga. Pero, yeah. I mean, dito na sila. Sila yung defending pero wala silang pake. Kahit sino yung manalo, sila ay galit na. XZ with a 2K. LB with another one, but Famous with that shot transfer. With that Sheriff, taking 2 down. It's up to Severin, 1 shot to the head, catching 1. It's up to 1, pero yung nga lang, at least maganda yung ginawa ni Severin doon, nabubaril-baril siya. Kasi alam niya may trade yun. Ganda yun, pero if ever dalawin na patayin niya, shisable yun. Panalo na lang yun, man. Malamang yan, dahil dalawa lang yung natitira sa kanila. Ang kaso nga lang, inabangan. So, isipin mo this is not a crucial thing para mangyari na nga for Ipes around here in Ascent. Pero they did it. So, parang ang naging pakiramdam ko na lang dito is alam na rin kaagad na XERXIA that this can be a possibility dahil walang walang nagpo-push. Galing A-main eh. Mahirap naman talaga na feeling yun. But, Alert. Gonna spray down. I should take 1 down, which is si Blaze King nga. Wala nang smoker yung mga players dito ng BME. At hindi ko alam dito sa dalawang teams na to. 3 mapa, mirror matchup sila. Kaya nga parang, parang nag-usap-usap sila. Wala man lang Sova, parehas silang may KO, parehas silang may Omain, and parehas sila din may Killjoy. Omain main ka, di ba? Omain. Shiro, the only remaining 1v3. Shiro with a Sheriff on hand, 1 tap lang kailangan niya. Well catch, 1!
Ay, muntik pang tumatlo na. Nice Sayang. try. Okay lang. Byron. Byron pa rin naman yun na Sir Share. Alam mo kung bakit gusto mo manalo ng BME? Tinalo tayo ng XERXIA. Kaya nga galit tayo dyan. Medyo masama ang loob ko dyan. Pero Thailand yan. Maraming maanghang dyan. Nung pumunta ako dyan sa Thailand, napuntahan ko yung mga ano nila yung mga parang... Delicacy ka nun? Hindi. Yung mga, what do you call that? Puro mga temple. Ay, oo. Yeah, yun yung mga Diyan pinuntahan nga pala. namin. Napakadaming night market dyan. Uy. Sobrang dami. Pero dito, times 2 yung peso natin sa kanila. 1.5 nung time ko. Famous. Tiga wanda, muna kita 5v4. Stinger lang ang nakukuha ngayon ng XERXIA. Rolex, ayun na nga yung Stinger niya. Tumama na sa isa. Severin with a wall bang. Severin, wala na silang killjoy, wala na silang sentinel at all. Pero Sarah Pop, maganda ang posisyon niya. Paranoia, well connect. Famous, wala silang idea. Hindi sila tumitingin. Pero Famous at di siya pa rin talaga nakapatay noon. 2v4 mga kaibigan sa Rolex and XZ. Rolex, half HP. Pero eto na sila. Mukhang papasok na ata. Paranoia, yung smoke. Ando na. Blaze King, got in the head of one. XZ, magiging XD ba siya? XD na nga ba ang kanyang mangyayari na? Pero yun na ang mapapala niya dahil 4 pa rin naman ang natitira from BME. This is such a really good of a round para sa side nga ng BME dahil una sa lahat, they used the paranoia on a really tricky position na hindi naka-react si Alert at hindi siya nakaligtas doon sa specific angle na yun na pwede na sana siya ditong makaligtas. But then again, it's still Famous who was able to take him down. Blaze King with a good wallbang onto the players na nasa loob na nga ng B. Unfortunately enough, para sa XERXIA, hindi na pwede daw maulit yung mga nangyari kanina dahil first round 9 na ipanalo ng BME, 4 pa silang natira. Isa lang yung nawala, enough eco pa. Severin. Nawala si Severin eh. Alam mo ba, pag Italian ka, lahat ng letters bibigkasin mo. Like kunyari, ito Severin. Sa Italian, Severine. Legit yan. Kahit walang vowel sa dulo? Ha? Vowel sa dulo. Kasi, ito. paano pag Blaze King? Blaze King lang. Napakomplikado ko. I mean, depende kung Italian word siya. Kunyari, ang mama sa kanila, double M. Mama. Sa dulo. So, ganun, hindi mo siya babasahing mama. Babasahin mo siya, mama. Mama. Ganun siya, Kala ko mama. Hindi ganun. Tinan mo sa Korean, opa. Oma. Oo, ganun yun. Ano ka ba, Mr. International ako eh? Ano? Galing Italy nga na pauwi mo eh. Sheesh! Pero mga mapasok na ata sila. Tropa nga natin, pumunta ng Germany. Diba? Pero Berserks, taking down 1. 5v4 right now sa nakikita natin ngayon. Pero yung mga players nga ng XERXIA, wala silang pera kahit isa. Meron pa silang, yung flash, wala na. Si XZ, ito na yung cloud tuloy. Ito na yung smoke na nakakuha na, pero wala talaga sila nakita kahit isa. LBY, Lebron, yap, bumabawi na. Oh no, nangyayari na naman yung mga pagkakamali na pinapaulit-ulit ni Alert kanina. Simula ng first map pa lang. Now the defuse is now sticking onto the side of BME. Wala nang magawa-gawa dito si LBY dahil tatlo pa ang makakatapat niya. Wala siya ka-idea kung sino ba yung lulungga, yung haharap sa kanya. 2-2 na kaagad yung scoreline. Good start for BME. Hindi umayon kay Lebron Yap yung yung spray. Dati ball kasi yan eh. Ito, kumukulit na naman si Alert eh. Okay sana. Naalala ko dati, saan ba yun? Sa bind ata yun. Yung mga crates, di ba? Dati wall-bangable. Dati hindi ata, pero wall-bangable na. Galing lang. At isakita natin yung proof ng VALORANT. Totoo. Dati yung camera may baril. Di ko naabutan yan, sayang eh. Binibigyan ng classic, no? Si Taylor, hindi ayaw maniwala sa kanya dalawa yung paintshell eh. Uy, dalawa yung paintshell noon before mag-nerf. Before i-nerf si Race. Nung beta. Dalawa paintshell nun. Alala ko yun, nakita ko yun sa TikTok. Sakit nun. Dalawang paintshell. Grabe yun. Imbes na entry lang isipin mo from Race, no? Damage yun. Kasi pag binato mo yun, parang tatagalin yung pin, di ba? Oo. Pahina na pahina yun kasi syempre palayo na palayo eh. Uwe, hindi ko ano yun. Akala ko dalawang pencil lang talaga.
Hindi, wait lang. Ito na nga. Sila Bob nakuha na yung spike mo. Alam ata nila kung nasa sila. Hindi nga, di ba syempre, pag lumalayo yung isang bagay, di ba humihina yung durog, di ba? Yun, pag binato mo. Ayun lang. Wala na nagawa sa Seraphim ngayon. Ito na naman tayo. Galit na naman si Famous dahil si Famous naka-jet na. We have Berserk on the blind. Para mas gusto ko yung ganitong klaseng composition na mas nananaig si Berserk with just giving so much of a support para sa kanilang mga fraggers, para sa kanilang mga main damagers. Dahil ngayon, hirap na ang XERXIA para makabawi pa. Ang saya nila, oh. Ine-enjoy na lang talaga nila. Ito yung last game ng game nila. Oo, group stage. Ng group stage nila. Puta. Oo, kanina. Iniintay din ka tayo umupo kanina eh. Talaga ba? No, awkward din nga ako nun eh. So, pag kunyari ako nakatayo, tapos yung kasama May nakaupo? Uupo ka rin. So yung kasama ko tatayo din. Pansinin mo yun, ha? Pansinin mo yun. Oo. Pag umupo ako, uupo na rin yung isa. Buti na namin siya. May di ako uupo. Panggit hindi ka uupo. Okay lang. Last game na rin naman eh. Last game. Aldon will check him out pero may paranoia pa. Pero ito rin sa ginagawa nga ng mga players ngayon na BME with that utility na binabato nga ni Shiro. Berserks will catch one. Wala na naman silang center. Wala na silang flank detection at hindi ko alam kung bakit nasa loob din si Killjoy nun. Siya nga dapat yung hindi mamamatay kasi kailangan na ng flank detection eh. Pero kung siya pa yung unang nawala, wala na. Wala na. Hindi na nila malalaman kung sino pa yung pwedeng umikot sa kanila galing from mid. Dahil again, we need those alarm bells coming. We need those infos coming. Pero ngayon, Blaze King, oh my God, pinilit nila yung smoke. Pero kung sakali man na may panalo pa nga nila si Rapap yun, edi they can control over mid. But then, it can be problematic dahil right now, hindi sila makapag-decide kung ano yung itutuloy na. Yeah. Nakatapat mo si... Akin lang ako. Medyo na ano. Tataas ko nga. Nasasanay na ako. Ganito yan kasi guys, pagkasama nyo ako sa kunyari sa studio, magkakast, tapos ganito kaliit yung room. Wala na, uminit na tuloy. Talagang kawawa kayo kasi nakatapat talaga yung aircon sa atin. LB1 XZ, the only man remaining 4 seconds in. Kahit ano mangyari, wala na silang oras. Shiro! Inubos silang lahat. Sayang, kung hindi siguro siya nagparinig doon with the free fire, pwede pa niyang makuha doon si Shiro. But then again, it's a round lead for BME and they are almost complete with their ultimates. Unfortunately, para sa side na nga na XERXIA, medyo nadali sila dito isa-isa with just the entry na gusto nilang gawin sa B main na mambahan kaagad lang sila dito nila Berserks with just the free fire. So, lead na ngayon. The reason kung ba't yung isa kaya nanalo doon yung mga players nga ng Boom Esports is yung knife ni Berserks, 5 yung nakuha. Oh, hirap. Yung isa nag-Guyomi pa. Bakit Guyomi? Guyomi? Alam ba yun? Ay, yung Guyomi. Oh, yun, men. Mga listahan ng joke na hindi nagad sa HG. Oo, okay lang yan. Sabihin mo na lang kay Taylor. Kwento ko na lang para matawa ako mamaya. Kwento mo na lang kay Taylor mamaya. Oh, grabe to. Hirap naman. Init. Pare, init pare. Ay, ang lamig pala pare, lamig. Gusto ko magpainit. Yan ang gusto nila namin. Baka ganun kasi yung way para ma-activate yung heat pads nila. What if meron, yun talaga yung way. Pero what if magkaroon tayo ng mga heat dito, mga ganun? Pwede na ako tumagal dito. I-request namin guys direct yung mga ganun. Joke lang. pero bibigyan na lang yun yung mga kasama ko lang. Yun lang. And, habang nangyayari na nga lahat, 10 seconds in, the players of BME is here already, knowing na halos lahat sila may pera na. Eat well, Wendell. Eat well. Yan na, ulitin ko, eat well, Wendell. Nakangiti na si tropa eh. Sarap ng kain ni Wendell eh. Oo nga, kanina mag-isa lang siya doon. Ninanamnam niya habang nanonood. Narulungot ako para miss pa kasi hindi nga siya makakain na maayos. Tapos naiingit pa sa ulam natin kanina. Pero, sila muna natin win na suppress nga na ginagawa ngayon ng mga players ngayon ng BME. Dalawang suppress, dalawang nakita para Blaze King! Kita yung dalawa, wallbang pa yung isa! Ghost yun, diba? Oo, hindi kayo makakapasok sa site. Kanina pa to. Napiprefer lang talaga sila. Alam mo yung tawag nila? You shall not pass.
Hindi talaga sila nakapasok nun. Hindi man lang nakaisa. O, eto pa. Tinatry na. Dominilensya na nga dito sa B. Pero ang magiging problema, alam na kasi kaagad ng BMA kung ano ang gagawin nila. So, Dumidilihensya. Yung may narinig ko sa'yo. Pero, tama yun kasi kailangan nila makakuha ng something, di ba? Ito lang yung dilihensya makukuha nila. Severine, dito lang sa may city. At alam nila na papasok na. Doon lang sa may stairs. Sirapop, waiting patiently. Shock dart will not connect. Shiro will catch one. Sirapop as well. Famous ending the line! Off Sirapop with a one tap to the body. Kasi operator nga ang gamit niya. 5-2 already. And BME, ito na yung momentum na inaantay natin kanina. Yun nga eh. Bakit hindi pa nila ito ginawa? Nauna yung pick nila before that smoke even gets into A main. Kaya nagkaroon ng opportunity si Blaze King na makakuha ng 2 kill. Now, nagpatuloy na nga itong momentum na ito na hawak-hawak pa rin nila Famous, itong kanyang operator, yung ultimate sila, hindi pa rin nila nagagamit. And unfortunately for XERXIA, kahit on time naman, yung mga picks at yung mga utilities nila, ang magiging problema kasi is ready at anticipated kaagad sila ng BME. Now, that Aldron connected into Famous. So, forcing him out to be repositioned away from any picks na pwede niyang gawin dito sa mid at nakapwesto na rin kaagad in catwalk, XERXIA. Lahat yung mga players ng BME, lahat sila online yung ultimate. Pero okay lang, hindi nila yung kasi hindi naman sila nakakapasok yung XERXIA, di ba? Pero, paano makapasok nga sila? Pwede mo natin simulan with the lockdown ni Rolex. Tapos, pag nag-Hunter's Fury si Shiro, para sirain yun, si Sirapop mag-Hunter's Fury din. Pero ang problema niya, makakapag-lockdown ni Severine. So, ang maganda, isave lang yung Hunter's Fury niya dun sa lockdown ni Severine para makapasok sila. Pero, the ultimate dyan na kailangan nila is yung null command nga na gagamitin nila. Berserks will catch one. Muntik nang hindi. Pero, papasok na sila. Blaze King na naman! Sandwich! Crossfire! Dun sila nananalo at hindi makapasok ang Sia. Kasi kumonek na nga kanina yung paranoia coming in from Blaze King para ma-deny nga yung entry na gagawin ng XERXIA. And then, nagkaroon naman ng blind. Para naman kay LBY, nabigyan na nga ng assistance si Alert. Pero ang problema, hindi sila makapasok dahil meron na ng smoke, meron pang molly. So, hinayaan nila yung duelist sa pumasok. Unang-una nilang na-pick off si Alert and then followed up si XE na wala rin siyang nagawa. Dahil namatay na nga yung duelist nila, wala na rin nagpatuloy na utility. So now, ipit na naman ang XERXIA. Sobrang ipit talaga sila. Pero nga na LBY. Oh no. Ayun na nga, nagpakita siya. Pinati Berserk si Henry. Flashing. Yun nga, nang flash din siya. Pati sa Berserk, walang nakita. You can't see. You can't see. Sana siya pala kayo, ano ha? Sino yan? John Cena. Saka si Undertaker. Shoutout sa inyo, guys. Ayun o, Benite Berserk si Blaze King dahil baka sakali, hindi rin naman din alam ni Blaze King at una yun na blind din naman sila. So pero yung mga bait na gano'n, normal yun eh. Totoo eh. Pero pag yan sa comp yun, magagalit. Pero hindi. Dapat okay lang, at least sana na-trade eh, di ba? Oo. Pero wala. Kung hindi ka na-trade, nakakagalit talaga. Doon ka makakagalit. Oo, pero kung napatay mo naman, ano ba? Nice trade. Tagal mo naman. Oo, tagal mo naman. Nice trade. Nice trade pala. Mag-iiba na siya. Hindi naman talaga yung tama. Trade lang talaga. Kung may binigay sa'yo, bigyan mo rin siya. Pag binata mo ng tinapay, din. Mingi ka ng palaman. Depende na lang kung bakit yan. Famous. That operator, wala siya makikita. Hirap na naman ito. Operator pa rin naman kasi ang hawak dito ni Famous. Activating in the dash na may makukuha na nga ba isa. At least may info na siyang naganap na. Now, we have that gate already closing in. Meron na nga blind. Yung Recon walang na-connect. Kahit na sino. Pero ngayon, buhay pa rin naman sila Blaze King! Sira na yung lockdown, pero yun na, kaliwat ka na may kalaban ngayon. Pero Famous, with a one tap, with a Blade Storm. Muna kita ang 2v2, asa mo yung spike, na kay Alert. Pero magkakabawi na sila, pero meron ata silang lineup dito. Hindi tamaan yung mga players ngayon. Ang hirap na naman ito, para kasi sa side na nga ngayon
ng XERXIA. Meron pang knife, meron pang Nalcomat, or rather, meron pang flash coming from Berserk. So, unang-unang sa lahat, pwede na nga ma-reposition ka agad dito ang players na nga from XERXIA. Now, with the flashpoint, pwede na nga kaagad mamandohan ang players sa XERXIA. Together with the Tricon, they can find every single one from XERXIA. At yun na nga ang gagawin nila. Ganda ng reserve ng utility. Really good flash. Oh. Nakabir ito nga ni Berserk ngayon. Well, yung first knife na yon, ano yun eh? Yung knife na yon, check muna kung may close. binato nila, pero dininay. So, alam nila kung nasa yung isa. Buti na lang talaga na hindi Phantom yung gamit nung session. Kasi kung Phantom na, malamang hindi nila makikita. Ang dami kasi nangyari sa loob ng set. That's a really good flash. That's a really good flash. Pag ang flash niya, na-blind yung nasa loob eh. Hindi sila tinamaan. Ganda ng flash na yun, di ba? Kasabay pati nung recon. So, kung magre-react man sila sa recon, hindi na sila makaka-react doon sa blind kung paano magpipick na nga yung BME. So, fortunately for XERXIA, namamandohan talaga eh. Kaya problemado na naman sila dahil may lockdown pang kasama ang XERXIA. Pero, ubos na, ang pwede nilang pasukin pa. Paranoia will be activated. Hindi nakita nung Aldon kung nasa ba yung mga kalaban nila. But there is a smoke already up na nilagay nga ni XZ. Walang tao sa hell. Tapos na yung lockdown and ito na yung shock dart nga papuntang heaven. But this is the null command na ibibigay din ng LBY. And paano nila gagawin to? Lahat ng ultimates nila wala na. Lahat na nilabasan nila. Pero in terms of lineup, at least si Sirapap malayo pa. Oo, meron pa siyang Hunter's Fury dito na pwedeng gamitin on the postman. But now still, kompleto pa rin naman kasi 5 laban sa 5 pa rin ang magaganap na dahil ngayon si Shiro na may ote na kasama si Alert ang unang tumumba. They can still back away, play for time, pero magiging problema kasi kapag biglang umarakada na nga yung BME, but now they have the info. We have that knife for a good distraction. Kaya naman ngayon nakadalawa na sila. Kaso nga lang si Shiro pag nakopinush. But then, nandito si Rolex sa magkasama. Tol, ang magpapala sa'yo, Tol, dahil 4K. Kahit na 4K yun, natulungan ka pa rin na Idol. That's so good! Na ginawa nga ni Rolex and Sirapop. Actually, Sirapop, sige, ilabas mo ni Hunter's Fury mo, pero wala silang idea na nagbabantay lang si Rolex doon. Baited! Yung mga players ng BME doon. Ganda, men! Alam mo bakit? Alam mo ibig sabihin ng BME? Baited me. Sheesh! Gamit na gamit. Okay, dahil again, dun sa smoke na nilapag nga dito ni XE, yun pa ang nakatulong para itago yung pwesto ni Rolex. So wala silang idea from Rolex side, kaya naman that gave an opportunity for Rolex to go in for the swing, to go in for the trade. Pero ang problema, si Alert hindi na alerted sa mga naging push nila Berserks. Huling-huli pa siya. And now Famous with a repossession all the way here in Heavens. Dami, no Heavens. Ilan yun? Saan yung isa? Dalawa. Ang dami nga naman kasi tutungtungan sa ano. Sa diba? Saan yung isa? Ang dami nga dyan, mga sira-sira ng lupa, di ba? Oo. Ang practice range, ang firing range nasa Ascent. Sa taas? Severine! Layo na nun eh. Basang-basa na nila. Oo, alam nila na hindi sila sumasama kay Rolex. So nasa kabila sila. Dito lang sa short, first contact kay Shiro. Shock start utility, push them back, tapos ngayon delayed. XERXIA, kailangan pa nila magdalawang isip na dahil ngayon ang dami nang ang puwersa na pwede nang humarap sa kanila. 3, 4 ang nakaabang. We even have the knife. Wala silang madedetect na kahit sino, or rather, nadetect nila dito si Berserks, pero at least meron namang outdrawn para ma-spot in yung saktong pwesto niya dito. Pero kasi with the face, oh my God! Parang sila famous. Lebron! Yap! Na lang mag-isa kayo. 1v2 mga kaibigan na kaayon. Vandal pa yung isa tumalon. Now Famous nasa baba. Pero natiikutan sila. And Famous with a bullback on hand. Nasaan yung op ko? Hinahanap niya. Last round in the half. Di ba yung op siya kanina, di ba? Ayun, nakuha na niya. Safe. Grabe. Lebron, yap. Ang maganda dito kasi, alam na nila talaga na as you mentioned earlier, hindi sasama si Rolex para lang din at least ma-open up or ma-cut off nila yung pwede maging rotations coming in from XERXIA and rather for BME. Pero akala ko this is such a little glimpse of hope for XERXIA. Ang kaso lang kasi,
hindi sila naging ready kung saan manggagaling na nga kaagad sina Famous, and now they are completely shut it down. Magko-connect nga yung Recon dito against Famous, pero kasi hawak niya pa rin yung operator. So, it's still an impact laban sa XERXIA na hindi kaagad sila basta-bastang nagpipick, basta-bastang pumapasok. Bless you. Ay, excuse me. Umubo ako. Grabe. Pero salamat, ha. God bless din sa'yo. Umubo ako, God bless you. Pero, ito na yung pagpasok nila, Honey Glaze. Pero double E. Ba't hindi Maria ang ginagamit mo? Bakit ako kagamit ng Maria? Ba't hindi? Ayoko eh. Uy! Harap-harapan na! Konti na lang yun. Nakadikit na konti na lang. Pero 7 nandiyan naman si Gedli. Pero Shiro, hindi sila makapasok. Pero, alert! Kitang-kita sa... but alert! Take your head instead. 3v2, lamang pa rin ang BME in terms of head count. Yung iba na sa loob na. Pero mag-swing ata siya. 7 bullets. It's enough for you to take that player down. Hunter's Fury already. Sira Pop Chumachacha. 3v1. Ito na ang pinaka-uling round sa first half nga. 9-3 or 8-4 makikita natin ngayon. Ano po ba pwede nyo gawin ngayon? It's either isolate na nga yung mga fights or kaya i-bait out yung pagplan para makapag-swing na nga ng BME. Kaso kasi with the numbers advantage, pwede pa silang magkakasamang mag-pick against him. Now, a 9-3 scoreline for this half, pwede ito magpatuloy on the favorable of moments na nga ng BME dahil again, they were just on the defender side kung saan lagi nilang namamandahan, lagi nilang nade-deny ang XERXIA. Inaabangan nila, inaantay nila pumasok si Alert para bahala na sina Shiro, bahala na sina Severin, paano nila i-deny yung susunod sanang magfa-follow up. Yes, pwede kayong makapag-rush, pero hindi magiging enough na fully mong makocommit yung side. Ibang commitment na kailangan nila makuha dito, Honey Glaze, knowing na sobrang I mean 9-3 yung score eh. I mean, if ever na ganun yung deficit mo, ang kalaban mo dyan, you are mentally drained. Totoo. You are mentally exhausted. Pangatlong game na to eh. Oo. Parang tayo. 6 na araw na. Ako, okay pa ako. Pangalawang araw ko pa lang eh. Tapos si Ray. 6 na araw na yan nandito, naririnig yung mga sigaw-sigaw natin. Okay lang ba sa'yo? Yeah. Diba? Happy birthday ulit sa'yo, ha? Yun nga. Happy birthday sa'yo. Ano ka na? 25, no? Oo, na lang din siya. Diba? 4 years lang yung no? Pagkita nyo, diba? 4 years lang. Kami nun eh. Kami. Tayo pala yung magkaedad. Oo. Oo ba? 24 pa lang ako eh. Hindi ko sinama yung hindi ko sinama yung... pandemic yung pandemic. 3 kasi yun, guys. Oo. I-minus na lang. Hindi pala, pala sa akin yun? 8 years. 8 years sa akin yung pandemic eh. So, 24 plus 8? Ay, joke lang! Ay, mali nga. Sorry. So, ibig sabihin nun, dapat 20 pa lang ako. Oo. Mali. Sorry. Kaya ako caster eh. Hirap magpat. Ito na yung pagpasok nga na BME, delay factor. The Nanostorm is there already. May smoke pa. Rolex, andun lang sa may hill. Spray and pray ni Famous na kapatay ng dalawa. Isa pala. XE with a kill. Alert with another one right now. 2v3. Lamang ang XERXIA. Head count. Firepower. Lahat na. LBY. Sige, diretso. Diyos ko po. Sabay-sabay tumalon, lumundag, sinigaw ang pangalan mo. Wala na siya nagawa, idol. Dahil 3 pa rin naman ang katapat niya dito. Sayang yun dahil again, the initial pick. Kailangan pang... Yun, di ba? Sayang yun. Dahil unang pick-off galing kay Famous. Sumunod si Severin. Ang kaso nga lang dito kay Berserks, 2 pala yung katapat niya. So, hindi niya nakuha yung spray. Unfortunately, that pistol round was denied. Pero ang maganda dito, at least, is meron pa rin naman silang rounds to lose. Pero magiging problema kasi, nagsimula tayo for 9-3. It can be a curse, pero it can be a blessing for BME na humabol at makuha nila ulit yung rounds. Anong klaseng push ang pwedeng gawin ngayon ng mga players nga na BME knowing na yung XERXIA may baril na, kompleto na? Ito si Sira Pop, mag-o din to eh. Mamaya. Tayo natin yan mamaya. Naka-ghost lang, no?
execution-wise, ito na yung pag-push nila. Knife, detected one, alert. We'll catch one already. Blaze King going in together with Severin. Sige, isa-isa kayo pumapasok ngayon. Diyos ko po, one tap to the head. Severin nakadalawa pa. Dara disrespect kay Alert dun. No! Gusto lang naman ni Alert na makapag-hold all the way Ito from pa. up top. Pero ngayon, LBY! Diyos Nag-wall bang after taking in 2K. Now, dalawa ang natitira from BME. Pero ang maganda dito, low on HP. Oo, kahit saan sa lumabas, may turret sa kabila. Ito na nga bumaba na nga siya. Spray and pray. Pero magpapakita pa sila. Rolex nagbabantay. Asa ba yung kalaban ko? Hindi ko makita. Pero alam ko nasa hell. Alam ko ring dalawa. Pero nag-reposition pa. Malamang hindi kasi nga andyan ka na. Oo. Kailangan mo lang dyan is mag-antay, kapatid. Yun lang. Next swing na. Okay, namatay na isa. At the clutch! Coming in from Rolex. Hindi mo lang siya nabawasan. Disrespect nila sa Alert doon, men. Oo. Sobrang laking disrespect nun dahil una, alam na ni Alert kung ano yung dapat yung gawin eh. Pero kasi, nag-back and forth lang sila, nag-bait and switch lang sila, tumalon lumundag na nga si Severin pero hindi niya pa rin nakuha yung pick. Ang maganda dito at least is natira na nga ang huling player na nga si Rolex was able to take advantage nung pagkakataon na wala na yung smoke, low on HP na kaagad yung dalawa. He just needed to spray and pray against the side of BME. Problema, it was just one player na nakasurvive nga from XERXIA. We still have here the buy round from Boom Esports. Kumbaga sa lahat ng paldo, si Rolex talaga yung Si paldo. Rolex yun. Sa sobrang paldo na, pinatay niya yung pangalan niya, Rolex na siya. So kung tatanungin mo, anong oras na ba? Si Rolex nakakaalam kung ano ba. Wala ako niyan. Ako rin. Ito lang meron ako eh. Ay. Deploying drone. May ginayan. Kayang-kaya mo yan, Honey Glaze. Ikaw pa ba? Spray and pray, Odin. Ine-expect na yan. Ay, Aries lang pala yung gamit niya. Pero ine-expect yan ng XERXIA. I mean, BME. But to judge boga to. So if ever papasok sila dito. Pero, grabe yun eh, no? Grabe yung depensa nila sa B, no? May judge na may Aries pa. Kaya nga eh. So, initial damage ka agad ang pwede nilang i-execute doon sa papasok pa lang. And then, kapag nakapasok na nga, hindi nila i-anticipate na meron palang pamboga. So now, reposition na lang muna. We have saan ka nakatingin? Saan ka nakatingin? Ano yun, LBY? Ay, nantay niya yung recon. Blinded siya. Oo, ngayon na-blinded silang lahat. Blinded na rin ang opportunity ngayon na XERXIA na kumpleto pa sila magkakasamang depensa na nga yung A. We have the Shock Darts forcing them back. 3 players or 2 players na lang na natitira. Galing pa sila ng B. So this is taking too much time para mariting. Si LBY nakatingin sa taas ng Jenny. Tapos walang makita. Paranoia yun eh, diba? Wala, blinded siya. Nangingitim yung ano niya, yung paningin niya. Dumilim yung paningin pala niya. 10-5 already in 3 more rounds and BME will get that podium finish. Podium finish? Saan yan sa racing? Panalo ka. Top 1 to 3, ganun. Grabe oh. Wala na rin sila magawa dun eh dahil hindi nakapalag si LB. Ito Paranoia, recon, tinalo tapos knife. tinalo sila ng one team. Tinalo sila ng Bleed? Hindi. ng NAOS. Ano isa tumalo sa kanila? May isa pa eh. Enemy tag. Pero bago ang lahat, itong Aldron muna, merong ata siya makikita pero mukhang wala ata. Oh my Blaze God. is inside already but Rolex again. The judge on hand. Inulit-ulit niya na sana ngayon meron na. Hindi na sasabihin wala eh. Pero he is hoping na hopefully meron pumasok ngayon sa shorter probably. Doon lang sa may Gedli. Pero ayun na nga yung sinasabi natin. Hindi ka pwede pakita kahit paalang sana pero wala rin eh. Pag pinaril mo yung paa, men, mapupulikat lang yan, men! Tila yan! Overhead flash! Nice setup para kay Famous. That is beautiful setup.
Ganda, nagko-connect na naman sila dito. Especially na dalawa na lang kaagad silang natitira. Paranoia nakapag-connect. We have the dash and info na kaagad yan. Pero ngayon, with that swing, nagmumula na nga sa Cubby, it's still XE was able to get in that triple kill. Now, 4 more rounds para sa XERXIA. Pero hanggang kailan pa nila kaya? Ito yung mahirap pag nasa hell ka na eh. I mean, point of no return ka na eh. So, dapat yung first bullet ng shot mo tumama. Yun na yun. Kasi, pag na-delay ka pa ng after that first bullet, wala na, tapos ka na. Wala ka nang kalalagyan doon, man. GG ka na talaga. I mean, GG no re. Alam mo yung re? Remake. Hello. Ganun siya kagalit? Ganun siya kagigil? Ay, hirap pa rin naman talaga. Narinig ko yung tawa. Tumatawa sila. Ganun yung tawa nila. Saya. Oras na. Ganun ba namang execute nila eh. BME. They still have here money. They still have enough eco. They still have enough firepower. Pero ang magiging problema is, nagsasakap na naman sila here in A. So, ang magiging execution na lang sila guro nila is just rush, overwhelm players from XERXIA at problemahin nila yung retake. But then, will they be able to survive until the retake? Dahil nandito pa rin naman si Alert. Pero si Alert, wala na rin naman na nagawa. There's a kick coming in from Famous right now. Sheila as well. 4v2. Sira pa, padroon sila ng natitira. At lahat yung utilities sila, sira-sira na. Pero sira pa, patis, kumpleto pa yung utilities niya. Pero naman siya bumawi dito kahit konti. Ito na kaya outgrown niya for him to get that information. Chakta not gonna connect. Pero 1v1 na talaga dun sa may turret. And lahat sila galit na galit. Kasi nga si Rollins nakakuha ng magandang angulo. And now Severin is now down for the count. Wallbang all the way from hell! Sirapop, the only man remaining. He's super low in HP. But Famous with a better angle. Ginawang puno si Sirapop. Buti na lang nakayuko si Famous kung sakali man. Momentum yon para kay Sirapop. And unfortunately, hindi niya nakita kung saan siya manggagaling na now. We have LBY. Yes, he's going in with a top frag, going in with a lot of kills, going in with a lot of impact. Pero kasi, sino ba yung laging namamanda? Sino ba yung laging minamama? And time again, nila Famous, it's still Alert na hindi makakuha din ng magandang footing in this round, in this half. Unfortunately, every time na lang na makakuha na nga ng, or makapag-rush na nga kaagad ang BME, it's just overwhelming factors ng mga utilities din eh. Nagko-cross daw yung utility, sabi niya, coach. Nagko-cross daw. Kaya pa to eh. Hanggat hindi pa 12 yung isa, puso lang. 20 seconds. Okay, kinakain sa labas na. Kinakain? Oo. Mga sa labas eh. Parang ang dami kong iuwi mamaya. Okay, same. Uwihan mo stay lang. Uwihan ko si May. Yan. Grabe. Nakakahabol pa yung XERXIA eh. Nagiging problema lang kina Alert. Parang nawawala yung steam niya pag hindi niya nakukuha kaagad sina Famous, hindi niya nakukuha agad yung mga early picks na pwede niyang nahamunin laban sa BME. And BME, they're just winning a lot of factors, especially that they have been connecting the paranoia, connecting it with the knife from Berserk. Tapos naman, isusunod mo yung mga recon dito ni Shiro. So, paano pa kaya makakagalaw pa yung XERXIA? Lalo na tatlo, or rather dalawa na lang. Ang kulang from BME to finish things out. Pag Shiro talaga narinig ko na alala ko yung aso mo. Pusa. Pusa pala rather. I mean, pusa pala, sorry. But, onto themselves for BME. 2 more rounds in order for them to win everything. Dito naman ngayon sa side nga ng XERXIA. This is 5 perfect rounds for them to get at 11-11. Make a wish. Ang kaso nga lang kasi ngayon, just the null command. Pwede nila ma-amplify to, yes, pero kasi wala pang Bladestorm dito. Si Alert. Tapusin mo. Ito na yung alert na nga niya. Mapapakita na sila. They have the lockdown. Sige. Mauna. Ingat. You should run. Si Kuya Vil na naman ang mag-isa. On these plays, that is sexy. Well, from the shadows, hanapin niya kung saan ba yung mga kalaban niya. At yun naman, mag-isa na naman si Kuya Bill. Wendell, pumasok ka na. Ito mga players nga
ng BME, all you need to do is wait. And syempre, yung mga anti-flank nyo, yung mga pang-post plant nyo, gamitin na patali sa spray and pray will connect onto these players. Cracklick will connect as well. 1v4 mga kaibigan. Berserk is super low on HP, but Berserk's gonna plant the spike already. And now Alert, which is a sheriff on hand. This is just their thrifty round. Pero wala pa rin talaga nangyayari. Si Alert mag-isa na lang. And apat pa kalaban niya. Wendell, ano yung susunod dun? Yan na. Anong susunod dun, Wendell? Na mag-isa na lang siya. Siyempre mananalo yung yung Kalaban. Kalaban siyempre. Yun yung yung talagang pinakaantay natin. Oo, ilapit mo yung fight. Ayan. Okay. Tulad nga sinabi natin sa inyo, meron tayong mga special guest dito. And for themselves, one more point for Boom Esports and it's over. Mananalo na sila and there's a chance na makikita na nga natin sila doon sa playoffs. Pero I'm gonna ask you, sino ba ang pinipredict mong manalo dito? Siyempre yung yung BME. Boom. Yes. Boom Esports. Nice to see you again. Maraming salamat nga pala sa guesting mo, Wendell. Pero mukhang papasok na nga sila dito lang sa B. It's now or never for themselves. Hindi na sila pwedeng bumawi. Wala na silang no choice kung hindi ubusin nilang lahat ng nakikita nila. At dito naman yan sa side nga ng BME. They have the Hunter's Fury. They have the Blade Storm. And meron silang pang-deny dun sa gagawin nga ni Rolex. But LBY, the Null Command, that is the ultimate showstopper. Kahit hindi skill, di ba? Null Command, showstopper kasi nga, nasa stop nila yung utility. Exactly! Sheesh! Wala sila magagawa doon kung sakali man na i-activate na nga kagad ni LBY. Pero this is, again, another push na naman na paulit-ulit na ginagawa ni Famous. Pero nagkulit na naman si Sirapap dahil hindi niya ina-expect na dito pala magpupush, magra-rush sina Famous. Hop flash. Wala na nakikita doon pero may close ba? Wala. Walang close dun sa may hell. Pero Alert, kailangan mo makaisa. Oh no, this is really hard. But Alert with a follow-up. It's all up to him. Blazestorm is there already. It's now or never. Tapos na or isa pa. Yan ang tanong. 1v1 sa turret. 1v1 with the great one. Severin, wala siyang utilities. Hindi niya pa napaplant yung spike. Napakalayo pa ng spike. Kaya naman ang ino-overthink ngayon ni Alert is baka umikot na siya. Umikot na. Going into B. Severin, ang kaso nga lang kasi, he is just waiting for the great opportunity. Oy! Baited ka! Bait, akala niya... okay. Akala dediretsuhin hindi. Debated? Na 5 seconds na lang natitira So kailangan niya i-clutch out, i-plant yung spike. Exactly. Kung si Ichan yun, panalo na yun kanina pa. Di ba? Basican niya lang ngayon, man. Grabe. Ang malaking naging anchor talaga dito, especially sina XC na nandoon bukod tangi para makuha nga yung mga pickups at hindi nakasagot ang BME. Ganda na naman ng mga naging push ni Famous. Alam mo yung naman yung pick-off niya Nung si Rolex namatay, buti na lang si Alert. Sobrang alert niya, bigla siya nag-swing. Pinatay niya si Famous. Kung hindi na patay si Famous, it's gonna be a whole different game for sure. Ibang-iba yun. Actually nga, hindi nga yun talagang malaking chance for him to take down Famous. Nag-updraft si Famous Nakuhaan niya pa rin with a good shot and unfortunately nga para sa side na nga ng BME, even though na parang akala natin ma-overwhelm na naman ang XERXIA, there's still players pa rin na naninindigan with their positioning. So we're talking about XE, we're talking about LBY, and speaking of these two, sila pa rin naman ang nasa loob ng site. It's still pre-players na rin naman na nandito, pero look at this, the push that they are currently doing here in mid. Nasaraduhan tuloy sila ng game. Grabing paninindigan to yung ulo nila. Nagkakitaan na. Berserks will catch one already. And ngayon na yung X-Factor wala na. Pero tandaan nyo may null command pa si LBY. Pwede siya makabawi ngayon. And yung Hunter's Fury na meron si Sirapap, siya ang kailangan malayo at yun na nga, pinop na. Pero tinatin kung may makikita pa si LBY nagtatago sa smoke na kalaban niya. Blaze King is now down for the count. LBY kalabang sneaky pero mamamatay siya. 4v3 mga kaibigan, may lockdown pa sila. And now Rolex gagamitin pa niya. Ang problema nga niya, Shiro may Hunter's Fury. Paano ka makakapag-lockdown pero yun na nga yung ginagawa natin.
wants to pop yung lockdown. Hunter Spirit para kay Shiro at denied na yung lockdown nga na meron si Rollers ngayon. He's super low in HP. Dahil sa smoke, doon lang sa may botas. The clock is ticking already. 2v3. 2v3 na nga ito, pero ang magiging pressure na lang din is yung recon. Magiging problema nila kung may madedetect na nga dito. Isa na nga ang tumumba, magiging tatlo pa sa mga kamay na nga ni X. Magiging apat pa, and oh my God! Walang nagawa si Severin dahil akala niya hindi siya i-check, and that is such a really good clutch para sa side ng XERXIA dahil nakakahinga pa rin naman sila. Akala nyo tapos na pero hindi, meron pa! Hindi pa tapos! Hindi sila papayag. Oh my God, that is such a good coordinated play for LBY together with their Sova. Bakit? Dahil meron silang Hunter's Fury. Nakita. Meron ding info si LBY. Ano dyan sa baba ng speedway, di ba? Oo. Gumalaw-galaw si Severin. Nakita agad ni XZ yung barel. Pero if ever hindi siya gumalaw doon, siya yung mananalo doon. Hindi siya i-check eh. Gumanon siya eh. Kita tuloy. Legit yun na, kahit replane. Hindi naman kasi naglolo ko, guys eh. Totoo naman kasi sinasabi ko eh. I mean, mukha lang talaga hindi totoo yung sinasabi ko. Pero legit yun, man. Truth. Natiniwala naman ako. Facts. Di ba? Facts lang, man. Yan, tandaan nyo. XZ. Up. Pop flash. I mean, overhead flash. And nade lahat ng unities nila, nilalabas nila. Meanwhile, si Shiro from short. May tao dyan, kapatid. May tao sa gilid mo. At yun na nga. LeBron James with a kill. Oh my God, Free Fire coming in from the singer. Magiging reason kung bakit na natin matatagal. Kagad si LBY dahil lahat ng atensyon niya napupunta na nga sa loob ng side. XZ naman dito with a good kill. Tatlo, laban sa tatlo ang natitira. Nakakatawa si LBY biglang na humiga pa kanan. Kasi nga tinamaan siya ng Galing dito. sa likod eh. Oo, ng knife. Wait. Up. Recon, nag-connect sa isa pero kailangan nila mag-reposition dito. XZ pababa na ata. Wala na siyang paranoia pero meron pa siya from the shadows. They went down. Berserks. Operator will connect. Sirapop catching one but it's all up to Sirapop again. 1v2 and it's over! My God, Severin, what a man! Especially on this final last round. Para na nga din manindigan makuha nila yung game na ito. Unfortunately for XERXIA, hirap na hirap talaga sila makabawi pa dahil una sa lahat, ganadong-ganado na rin naman na sila Famous with just the jet, going in with a dominating lead, going in with so many factors na hindi nila na-counter out. BME, they will be getting the series 2-1. Oh yeah. Sumasayaw ako dito no? Kasi yung mga kante And yun nga, nakita natin ngayon kung gaano rin pa talaga kasolid yung mga team na tinalo natin actually, which is yung Boom Esports. So tinalo natin yung mga tumalo sa atin. Ganun ang nangyari doon. Tama. Wordplay. So ano yung feeling ng mga taong tinalo natin na tinalo nila yung mga tumalo sa atin? Yun. Kahit hindi ko na-gets, tama yun. Naiyak si Idol. Siya kasi yung ramdam mo yung emotions kanina, especially na gusto niyang manalo. Gusto niyang gigil niya talaga siyang makuha yung rounds. Pero kasi si kapag LBY ganong sunod-sunod na pressure, maiiba din yung laro mo eh. Pero ang ganda ng mga ginagawa ni LBY I mean, if ever chinek mo, yung mga plays niya, sobrang on point. Ilang beses na nga natin sila yung pangalan niya, di ba? Lalo na dito sa XC, God, kahit na nape-pressure na siya, I love the timings with his utilities. Bukod sa mga nangyayari na nga in the first game na kala natin huli ang mga blinds or huli yung mga smokes, eto na ang mga pagkakataon niyang mag-shine. But unfortunately, nag-stood out pa rin talaga ang BME. And for the side of Boom Esports, we've seen it already, simula pala ng Game 1, balagbag. Literal na balagbag talaga yung nakikita natin ngayon. Pero dito naman sa game number 2, at least, yes, nakabawi yung XERXIA nga. And kung napapansin mo, talagang they really love yung mapa na sobrang, what do you call this? Mga default maps. Grabe. I mean, hindi naman default maps, pero mga OG maps pala. OG maps, We have Haven. Split. We have Split and Ascent. It's like 2021 all over again.
Maganda nga dito, sabi ko nga Ascent pa ang lalaroin nila on the final game, on the final map. Dahil, again, we all know how crazy BME is, especially nung simulat sa pool pa lang ng mga last few years silang naglalaro here in VCT. And I just gotta really love how dominating they really are. Especially dito sila VCT and Severin. Ito mga players ito ng Boom Esports. Shiro, Blaze King, Severin, Famous Berserks. Nakakast na natin sila Matagal na. Nasa online setup pa tayo noong 2021 pa. Sinasabi na natin, binibigkas na natin yung pangalan nila. Sobrang sayang kasi hindi natin sila nakita in person kasi nakasama natin si Forsaken at si Mindfreak nga na Paperlex na Indonesian pala. So yun nga, at least sila yung mga nakita natin ngayon. And for the side of XERXIA, GG well played sa inyo. Pero for Boom Esports, sobrang solid ng pinakita nyo. Lalong-lalo na sila Famous. Grabe yun, Solid. Game, first map pa lang, talagang balagbagan dahil una sa lahat, hindi siya nga na-counter out ng mga players from XERXIA. Pero let's still hear kung ano pa ba ang pwede nga sabihin ng ating mga panelists. Hannibal out. Thank you so much. Maraming salamat, Honeyville. A well-deserved win for Boom Esports dahil, again, they're gonna be making it off to the playoffs. We ended up with a 13-8 scoreline dito sa Ascent, and honestly, this was just a battle of execution, broken down talaga sa pinaka-basics. Yeah, everyone was playing out of their minds. Like, if we look at the KDA dito sa Boom, everyone had a big impact. Lahat sila meron sari-sariling mga moment at meron sila lahat parang contribution to get to this point. Lalong-lalo na it was a do-or-die situation when it came to their slot dito sa playoffs. And of course, wag natin kakalimutan, Famous. Correct me if I'm wrong. This is 3 times in a row na MVP si Famous dito sa series na to. You're right. Oh my God. You're right. This guy is so consistent. And crazy. Especially sa Ascent, right? Ito yung naging lason kahit paano dun sa Philippine team natin sa NAOS. But eventually, NAOS overcame itong Boom Esports. At ang maganda pa niyan, dahil sa panalo dito ng Boom Esports, naging top na ngayon sa ating standing ang NAOS. Exactly, and if we look dito, again, going back to this match, first kills. 15. Again, we want to highlight na si Famous. He is responsible for 1/3 of these kills kasi nakita natin sa stats. He had 5, and imagine 15 of those. Again, all of that contributed to this one man, and I think na, again, this player is such a core of this team, but this whole thing, again, we still saw moments from the rest of Boom, si Famous, si Berserks, si Zero especially. Yeah. Gusto kong i-highlight si Berserks. I think naging problema talaga siyang malaki-malaki with the nades na pinakita niya. And of course, yung mga pop flash na sobrang lupit na sa baba hindi siya tinatamad. Parang one-way flash para makita yung nakita natin. Yeah, but Famous, of course. 296 ACS. And first blood percent at 23%. So fantastic. Kaya nga, I think Famous, parang if it were like a series MVP na talagang siya yung player consistently MVP kahit na natalo si Boom Esports doon sa mapang split, hindi pa rin yun, hindi nag-waver si Famous. Kung ano siya nung nakita natin siya kahapon, yung simula ng series, ganun pa rin yung performance niya. Actually, mas tumindi pa nga yung kanyang performance in this long, drawn battle. That's right. And it just goes to show then for him to be able to MVP in all 3 maps in a row dito sa series na to, it just shows na kung gaano ka-consistent and how he's able to keep reproducing the same things for his team. Again, such a valuable asset for Boom Esports and the rest of them as well. Pero, again, both teams fought very, very hard for this win. Pero only one comes out victorious in the end. Congratulations again to Boom Esports and GG well played to XERXIA kasi ang ganda ng pinakita nila on their final game. It's unfortunate and heartbreaking. Diba? Sobra, diba, no? Parang they really tried their hardest. I think kung meron isa-shoutout doon, I guess si Rolex. I think throughout the entire series, parang you could really tell now, he's parang lumalampas siya sa parang limiter niya. He's trying to break his limits. Maraming mga instances parang he's doing a lot of multi-kills kahit na parang the odds are against his favor. Marami siyang moments throughout the series. Even dun sa Ascent, he was really trying hard. He was like screaming and stuff. So parang, crazy performance pa rin. For me naman, yung si XZ. I think all throughout the tournament, all throughout the leagues, 4 series na nilaro ng XERXIA, XE will always be part of the conversation pag-usapang mga MVP. The way na
nag-perform siya as the controller, the way na nakakuha pa rin siya ng maraming frags. Like that last game na siya pa yung nag-top frag for the team, na nakita mo talaga he's fighting for, every time na lugi-lugi siya was a 2v3 scenario, still kills all 3 remaining na enemies. So talagang big props to XE all throughout this tournament. Yeah, I think it's, di ba may mga instances na parang akala natin panalo na sa ibang rounds rather, na akala natin panalo na si Boom, because it's like a 2v4 situation, like imposible na to and stuff like that. But it's Valorant, pero pag si XERXIA yung nasa parang sitwasyon na ganun, it feels like they increase their chances to win that round despite the odds. Kaya again, props to XERXIA. I know they really did their best, pero Boom really came up on top on this one. That's right. At gusto kong isulit our last chance to talk about XERXIA here because we won't be seeing them in the playoffs. But alert, he's been that consistent duelist for them. Si LBY, he had many clutches dito sa Ascent as well. Si Serapop, again, very consistent initiator. He's got them so much value with his drones, with his recon bolts. It's just so unfortunate not to see them here. But again, this is what Ascension is. This is really a battle of who can make it and prove themselves that they are strong enough to make it in the bigger waves dyan sa Pacific. And again, Boom Esports has done it once again. Very chilling to see them back and fighting for it. And again, that makes our 3 teams that are going to be making it to the playoffs. So let's take a look at our standings. Kasi nandito na tayo sa second to the last day of our group stages. Oh, and actually, pag pansinin niyo tong standings sa Team Alpha, like, there's NAOS, there's Boom, there's XERXIA, and then one team. Ang hirap mabili ng top 3 lang na honestly, yes. It's a very difficult group, and NAOS Esports comes up on top. Sa kabila naman, they still will decide tomorrow kung sino nga ba ang magtatapos. I think Scars, it's a 4-way tie, technically speaking. That's right. I mean, looking at our group Alpha, we do have now as Esports ang ating first seed. So this is really, really good for us because they'll be a little bit ahead dyan sa playoffs bracket natin. It'll be Boom and Fancy University, that second and third seed sa Omega bracket naman. But we'll still have to find out who makes it tomorrow out of the Omega bracket kasi we still have 2 more matches. Right. Oo nga, meron pang mga ibang teams na hindi pa nakakompleto yung buong 4 matches they've done just yet. At least solido na yung nakikita natin from our first group. Pero sa second, ito yung crazy kasi that's like 4-2-1. Yeah, exactly. Like, syempre, yung Scars, mataas yung chance nila because they have the better aggregate scores kasi mas marami silang ipinanalo than their losses. But that doesn't mean na safe sila. They will be facing against D+, kung hindi ako nagkakamali. That's true. Tama ko dyan. And then, of course, Bonkers gonna be going up against Bleed. Who knows what will happen? Sobrang on the roll ngayon yung Bonkers. At kung babalikan nyo yung standings, top 2 sila, ganun kalupit. Yeah. Ano nangyari? Honestly, surprising, pero at the end of the day, also very happy to see the representation also from OCE. This was their first opportunity to be in a league at this level, and to see them go this far, really hoping na they have a deep run. But if this marks the end of day number 6. Pero again, meron pa tayong mga laban bukas kasi bukas na ang final day of the group stages dito sa VCT Ascension Pacific, and we're gonna find out who qualifies from Group Omega. Pero let's take a look at our matches for tomorrow. So I think we're gonna have Bleed versus Bonk. That's right, at first match. 2 p.m. right? At par i-close at ang ating group stage for day number 7. It's going to be D+ versus Scars. So tama ka, Wolf. You were right there. And again, promise mainit ang mga magiging laban nila bukas because only 3 of these teams will be making it to the playoffs. Kaya nga, nakita nyo yan kanina sa standings, tandaan. That was a 4-way tie doon. At malalaman na natin kung ano yung mga final numbers after tomorrow. And as well as sino yung makakakuha ng edge sa buy slot, di ba? Pagdating sa playoffs, that first seed is so important. We already have NAOS, which we're so happy about. Pero syempre, di pa nagtatapos yung conclusion or istorya ng grupo sa kabila. And syempre, may mundo na walang D+ or Bleed at pasok ang Bonkers. That is very true. Super possible. It makes it very, very close. Very, very tight. Like today. Tomorrow pala, yung mga matches bukas, bawat game nagmamatter kasi pati yung scores, like the wins will matter. Yung map scores, the round differentials, very, very close ang situation natin sa Group Omega. But that's gonna be all from all of us here on the panel. So, Wolf, Rico, any last thoughts?
I am so happy NAOS is first seed. True. Yun ang aking final and happy thoughts. Makakatulog ako ng mahimbing mamayang gabi. Yep. It might be sad na ito yung aking last day dito sa Ascension broadcast, unfortunately. Pero masaya dyan. Fun na fun ako pag manonood na. Oh, no pressure, di ba? Kasi di tayo mag-cast, di tayo mag-trabaho. We're just gonna watch, so I'm excited for that. I wish we could say the same, but I mean, we're gonna be here Tomorrow. all the way to the very end, so we hope that you guys can join us. Maraming salamat ulit sa panonood. This has been Rubisco, Riku, and Wolf, at kita-kits ulit bukas ng 1 p.m. kasi babalik ang PH broadcast for more VCT Ascension Pacific. Good night, everybody! Bye! Bye-bye!